ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala nang mas hihigit pa sa puso ng isang ina, kundi ang kapakanan ng kanyang minamahal. Dahil ang pinagmumula ng kanyang tapang at dangal sa bawat araw na dumaraan ay walang iba kundi ang kanyang mga anak. Ikaw kabarangay, masasabi mo bang isa kang mabuting ina? Matagal nang magkaibigan sina Glenda at ang letter sender nating si Sharon. Maraming pagsubok na ang kanilang pinagdaanan at pareho nila itong nalampasan. Magkasama sila sa bawat saya at lungkot dahilan kung bakit mas tumatag pa ang kanilang pagkakaibigan. Pero dahil sa isang hindi inaasahang pagsubok, malalagay sa alanganin ang ilang taong kanilang pinagsamahan. Paano kaya nila malalampasan ang problemang dumating sa kanilang buhay? Yan ang malalaman natin dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, para sa mga kababaihan, ang pagiging ina ay isang malalim, makapangyarihan at masayang karanasan. Pero hindi lahat ng babae ay nabibigyan ng pagkakataong maging isang ina. Marami dyan ang hirap magkaanak at makabuo ng bata. Isang bagay na nakaka-relate ako dahil pinagdaanan ko rin ito. Ako nga po pala si Sharon, 61 years old. Hindi man single parent pero mag-isa kong pinalaki ang kaisa-isa kong anak na si Aryan. Dahil buong buhay nito ay laging nasa laot ang tatay niya. Seaman kasi ang asawa ko kaya mag-isa kong pinalaki ang anak namin habang nasa malayong lugar ang kanyang ama. Milagro na ang turing namin ng asawa ko kay Aryan dahil matagal na panahon naming siyang inintay sa buhay namin. Sa kasamaang palad ay hindi na po siya nasundan. Na okay lang para sa amin dahil sapat na ang blessing na yon, na kung tutuusin ay kamuntikan na naming hindi matanggap. Dahil miracle baby ang tingin namin kay Aryan, ibinigay namin ang lahat ng kagustuhan niya sa buhay. Siya ang aming unika iha, kaya sobrang spoiled siya sa kanyang ama. Kapag may kailangan siya o gusto na kailangang pagkagasusan, hindi nagdadalawang isip ang ama nito na magpadala ng pera. Yun na lang kasi ang tanging paraan niya para ipakita sa anak namin ang pagmamahal nito. Sa kabila ng pagiging spoiled ay hindi naging bratinela si Aryan. Alam niya kung ano ang limits niya dahil sinisigurado kong habang bata pa siya ay kailangan na niyang matutunan ang pagkakaroon ng mabuting loob. Mabait siyang bata, masunurin at lumaking may galang sa mga nakatatanda. Sweet siyang bata kahit na overprotective akong ina. May takot din siya sa Diyos at takot siyang makasakit ng kapwa niya. Pero katulad ng lahat ng bata ay dumarating ang panahon kung saan ay tumatanda rin sila. Noong nagdalaga si Aryan ay doon ako unang nakakita ng pagbabago mula sa kanya. Medyo lumayo ang loob niya sa akin na hindi ko naman binigyan ng malalim na kahulugan. Dahil tingin ko'y parte ng pagdadalaga niya yon. May mga panahon talaga na dumadaan sa rebellious phase ang mga bata lalo na noon sa edad niyang 22 years old. Mare, may tanong ako. Ano yun?
Since ikaw yung mas maraming anak, Grabe ka naman sa maraming anak, Mare. 3 lang naman yung anak ko. hindi, kumpara sa akin, mas maraming anak mo, di ba? Okay, may point ka naman doon. O ano ba yung tanong mo? Paano mo masasabi kung nasa rebellious stage na yung anak mo? Bakit? Nagre-rebelde na ba yung anak mo? Hindi naman, pero may mga napapansin lang akong pagbabago sa ugali niya ngayon. Naisip ko lang na baka nasa rebellious stage na siya. 22 na si Aryan ah. Hindi ba yung mga rebellious stage na yan nangyayari lang sa mga teenager? Kasi alam mo yung mga anak ko, naging pasaway talaga sila nung teenager sila. Pero ngayon, medyo umukay na naman sila. Siyempre, late bloomer kasi si Aryan Kaya baka ngayon lang siya papasok sa ganoong parte ng buhay niya. Kung sa bagay nga, oo. Pero sobrang istrikta mo kasi kaya naging late bloomer yung anak mo Pero bakit mo naman naisip na baka nag-rebelde si Aryan? May ginawa ba siyang masama? Wala naman. Wala pa naman ako nadidiskubre. Nagbibisyo ba siya? Hindi. Nagbabarkada? Hindi rin. Oh, sinasagot-sagot ka ba niya kapag pinagagalitan mo siya? Hindi pa naman nangyari yun. Hindi yun pala sagot Oh, di hindi yung nagre-rebelde. So anong meron sa kanya? Bakit nag-iiba ang ugali niya? Ano ba yung ginagawa niya? Ba't mo naman nasabi na nag-iiba yung ugali niya? Hindi ko alam. Medyo lumalayo na siya sa akin. Lagi na lang siyang nasa kwarto niya tuwing umuuwi siya galing trabaho. Hindi na siya masyadong nakikipagkwentuhan sa akin katulad ng dati. Para bang may itinatago siyang sikreto sa akin. Nako, hindi nagre-rebelde ang ganong tao. Ano ka ba, Mare? Anong tawag mo dun? Ibig sabihin lang, tumatanda na yung mga anak natin. May kanya-kanya na silang buhay. May mga sikreto na sila na hindi na kailangan sabihin pa sa atin. Hindi na sila mga bata na excited ikwento sa ating mga nanay nila kung ano ba yung naging araw nila. Ganun ba? Oo, ganun yun, Mare. Kala ko naman kung ano na. Nag-alala pa naman ako. Normal lang yun, Mare, no? Minsan, sinasarili nila yung mga problema nila kasi nahihiya na silang lumapit sa mga magulang nila para humingi ng tulong. Ma-pride na yung mga yan. Kasi nga, malalaki na sila Ang nasa isip nila, kaya na nilang solusyonan yung mga problema nila nang sila lang. Imbis na mag-alala ka dyan, Mare, dapat matuwa ka. Kasi alam mo ba kung anong ibig sabihin nun? Ano? Ibig sabihin lang nun, nakakatayo na sila sa sarili nilang mga paa. Hindi na sila dependent sa atin. Kaya na nila mga sarili nila, Mare. Nakakalungkot naman kung ganun. Hindi pa ako ready na malayo sa akin si Aryan Naku, ganyan talaga ang buhay. Hindi forever na magiging sa atin yung mga anak natin. Darating yung time na aalis din sila sa pugad nila para humayo at bumuo ng sarili nilang buhay. Ay, ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang nung tinuturuan ko pang maglakad si Aryan. Tapos ngayon, kayang-kaya na nilang maglakad palayo sa nakagisna nilang buhay. Pero alam mo, yung mga sikreto-sikreto na yan sa ganyang edad, isa lang ang pumapasok sa isip kong rason yan. Ano naman yun? Baka naman may jowa na yung anak mo na ayaw lang ipaalam sa'yo. Bakit naman niya itatago sa akin yun kung sakali? Sobrang strikto mo kasi. Kaya malamang itatago sa iyo yun ng anak mo. Hindi mo ba naman kasi pinagbigyan mag-boyfriend nung nag-aaral pa siya? Yan tuloy. Nakakapag-usap naman kami tungkol dyan Pinapayagan ko na siyang makipagrelasyon, lalo na't nakapagtapos naman na siya ng maayos. Baka nga nahihiya lang. Ganyan din naman tayo noon, di ba? Ayaw nating ipaalam sa mga magulang natin na may boyfriend na tayo. Sa tingin mo, may boyfriend na si Aryan? Mas hindi naman ako ready doon. Nag-a-assume lang naman ako, Mare. Pero mas maganda na i-ready mo na yung sarili mo. Antayin mo na lang si Aryan mismo ang umamin sa'yo. If ever man na may boyfriend na talaga siya. Maganda ang anak kong si Aryan. Hindi ko yon sinasabi lang dahil anak ko siya kundi dahil yon ang totoo, Papa Dudut. Nakuha kasi nito ang features ng kanyang ama na half Japanese. May ilang mga kalalakihan noon ang nagtangkang ligawan si Aryan noong nag-aaral pa lamang ito pero ni isa sa kanila ay wala siyang sinagot. Dahil may usapan kami ng anak ko na bawal muna siyang mag-boyfriend hanggat hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral at inirespeto ni Aryan ang desisyon kong yon.
Kahit patago ay never nag-entertain ng lalaki sa buhay niya si Aryan. At very proud ako sa kanya na kahit papaano sinusunod niya ang bagay na yon na napag-usapan naming dalawa. Nakapagtapos siya ng may Latin Honors Papa Dudut. Doon pa lang ay isang malaking tagumpay na yon para sa aming mag-asawa. Kaya naman noong nagkatrabaho siya ay unti-unti nang bumubuo ng sarili niyang mundo. Masakit man para sa akin ay unti-unti ko nang hinayaang buksan ni Aryan ang kanyang mga pakpak para magdesisyon para sa kanyang sarili. Alam ko noong mga panahong yon na kaya na niya ang sarili niya at marunong na siyang pumili ng mga tamang desisyon. Malaki ang tiwala ko sa kanya na hindi siya gagawa ng ikakasira ng kanyang buhay, pero ganon pa man, hindi ko pa rin naman tuluyang inalis ang sarili ko sa buhay niya. Bilang isang magulang, kailanman ay hindi matatapos ang trabaho namin para sa anak namin. Kaya noong nag-inala ako na baka may boyfriend na nga ang unika iha ko ay biglang lumabas ang pagiging protective mother ko, Papa Dudut. Oh, madam. Heto na yung in-order mong maha blanca. Ayan, matagal ko ng craving to eh. Buti naisip mong gumawa ulit. Lagi ka nag-request kaya gumawa na ako kasabay nung ilang order ng putot kutsinta na binebenta ko. Salamat, Mare. Mamaya na lang yung bayad ha, send ko na lang kapag okay na yung online banking. Down daw yung system na yun eh. Okay lang. Mag-isa ka na naman dito sa bahay nyo? As usual. O nasan si Aryan? Nasa trabaho. Wala, off niya ngayon. Pero lumabas siya kasama ng mga kaibigan niya. Lagi naman yung lumalabas kada weekend eh. Kaya naman pala gusto mong ako mismo mag-deliver nitong maha eh. Naghahanap ka na naman ng katsikahan, no? Kesa naman mamatay ako sa buryo. Pinapunta na lang kita rito para may kasama ako. Sa bagay, wala rin naman akong ginagawa sa bahay ngayon. Na-deliver mo na ba lahat ng orders mo? Oo, na-deliver ko na lahat bago ko pumunta dito para wala ng problema. In fairness sa business mo ha, patok na patok. Hanap ka na kaya ng pwesto. Ay naku, okay na ako sa bahay lang nagluluto. Dagdag gastos pa kapag naghanap ako ng pwesto. Kung sa bagay, wala ka rin namang dine-in eh, puro deliver lang. True! Ano na palang balita sa anak mo? Tuloy na ba yung paglipad niya sa Hong Kong? Yung panganay ko? Oo, tuloy na. Next month na yung flight niya. Yung pangalawa, si Mikel, nakalipat na ng trabaho? Naku, ba't naman siya lilipat ng trabaho? Nakwento mo yata noon na gusto nang lumipat ng trabaho ni Mikel kasi toxic yung mga katrabaho niya. Hindi si Mikel yon, yung bunso ko ang may gustong lumipat ng work. Yung bunso ba? Akala ko si Mikel. Ba't naman lilipat si Mikel? Kakapromote lang niya. Ay talaga? Ang galing naman. Mukhang totoo nga na siyang nagmana sa tatay matalino. Ay naku, sinabi mo pa. Kung hindi lang talaga namatay ng maaga yung tatay nila, ay naku, sigurado akong proud na proud yun sa mga achievement ng mga anak niya. Sure naman akong proud yun ngayon. Maiba tayo, Mare. Kumusta na pala si Aryan? Alam mo na ba yung rason kung bakit nagiging mailap siya sa'yo? Ay buti na banggit mo yan. Mukhang totoo nga yung sinabi mo na may boyfriend na siya. Ay talaga? May ipinakilala na ba siya sa'yo? Wala pa naman. Pero napapansin ko sa mga galaw niya talagang nagsusumigaw na may boyfriend na nga siya. Ano naman yung mga napapansin mo? Kapag dumadaan ako sa kwarto niya, kahit nakasara yung pinto, may naririnig akong kausap niya. Nagtatawanan sila, naghaharutan sa 10 oras ng gabi. Yun lang? Paano naman kung kaibigan lang pala niya yung kausap niya sa cellphone? Ay meron pa, nahuli ko rin siya na may naghatid sa kanya sa bahay. Pero hindi ko nakita yung itsura ng lalaki kasi hindi na siya lumabas ng sasakyan. Baka naman katrabaho lang niya yun. O heto, ngumingiti siya ng mag-isa habang naguhugas ng pinggan. Dalawa lang ang rason niyan kung bakit siya ngumingiti mag-isa. Either may nagpapakilig na sa kanya o nababaliw na yung anak mo. O baka naman baliw na sa taong nagpapakilig sa kanya. Correct! So ano naman ang mararamdaman mo kung sakaling ang may boyfriend na yang si Aryan? Masaya naman ako. Nasa legal age naman na siya para magkaroon ng karelasyon eh. Masyado nang ang late ka mo. Ano ka ba? Basta sana, ang hiling ko sa kanya, mapunta siya sa maayos na lalaki.
Matalino naman yan si Aryan eh. Sure ako marunong yung pumili ng jojowain. Hindi yung papatol sa putyo-putyo lang, Mare. Ay sana nga. Kasi minsan kahit gaano pa katalino ang isang tao, nabobobo pa rin sila kapag pag-ibig ng pinag-uusapan. Magtiwala ka na lang sa anak mo, Mare. Hindi naman agad-agad makakahanap yan ng lalaking para sa kanya. Basta ang mahalaga, nandyan ka once na maging broken-hearted siya. Huwag naman sana siyang maloko. Ako yung masasaktan eh. Nako, ganyan talaga ang pag-ibig. Ikaw naman, Mare, para namang hindi ka dumaan dyan. Hindi naman po ako controlling na ina, Papa Dudut. Alam ko kung ano ang limit ko sa pagiging istrikta dahil minsan na rin akong dumaan noon sa stage ng buhay na pinagdadaanan ni Aryan. Yan ang isa sa mga phases na kailangang bantayan natin ang anak natin dahil oo nga't hindi na sila bata pero hindi pa sila ganon katanda para makapag-isip ng tama. May mga pagkakataon na mas nauuna ang emosyon nila kesa sa paggamit ng utak at ayoko namang mapunta sa maling direksyon ng anak ko. Ang nais ko lang noong mga panahong yon ay gabayan si Aryan sa unang salang nito sa pag-ibig para sa ganon. Kapag nagkaproblema ang anak ko ay mabilis ko siyang matutulungan. Isa sa mga bagay na nagustuhan sa akin ng anak ko ay hindi ako masyadong nakikialam sa buhay niya. Lalo na noong nagdalaga siya, Papa Dudut. Binibigyan ko kasi siya ng oras para mag-decide para sa sarili niya. At kung ano man yon ay lagi ko siyang sinusuportahan. Pero sa mga bagay katulad ng pag-ibig, gusto ko na kahit papaano ay aware ako kung sakali mang may boyfriend na siya. Gusto ko na ako ang maging takbuhan niya pagdating sa mga advice o kapag maranasan niya ang unang heartbreak niya. Ang problema, Papa Dudut, ay never nag-open sa akin si Aryan tungkol sa love life niya. Kahit na ako na mismo ang nagtatanong sa kanya. Ang lagi nitong sagot ay wala raw siyang oras para sa pag-ibig. Hindi ako napanatag sa mga sagot na yon ng anak ko. Kilala ko siya. At alam kong may tinatago talaga si Aryan sa akin. Kaya ang ginawa ko kasama si Glenda ay iniisto ko si Aryan. Alam kong medyo OA ako sa part na yon at hindi maganda. Na nanghihimasok ako sa buhay ng anak ko. Pero gusto ko lang talagang malaman ang totoo noon. Sinundan namin ni Glenda si Aryan sa isang mall kung saan ay nagpaalam siya na makikipagkita siya sa mga kaibigan niya. Pero pagdating sa mall, hindi kaibigan ang kinita niya kundi isang lalaki. Isang pamilyar na lalaki, Papa Dudut, na siyang kinagulat naming pareho ni Glenda. Papa Dudut, hindi lang ako nagulat kundi maging ang kumari kong si Glenda. Noong sa wakas ay nakita na namin ang mystery boyfriend ni Aryan. Ito'y walang iba kundi si Michael mismo na anak ni Glenda. Nagulat kami dahil hindi namin alam na close pala ang dalawa. Nang mga bata pa lamang sila ay palagi silang naglalaro sa bahay noon tuwing dumadalaw si Glenda sa amin. Pero hanggang doon lang ang naaalala naming koneksyon ng dalawa. Noong nagsimula silang mag-aral ay hindi na sila masyadong nagkikita noon dahil magkaiba sila ng eskwelahang pinasukan. Saka na lang sila nakakapagkita kapag may get-together sa bahay na malimit lang mangyari noon. Iba't ibang emosyon ang naramdaman namin noong time na yon, Papa Dudut. Siyempre masaya kami na mga anak namin ang nagkatuluyan pero mas nangibabaw ang pagtataka namin kung paano nangyari yon. Dahil maging si Glenda mismo ay walang kaalam-alam na si Aryan pala ang bagong girlfriend ng anak niya. Matapos ang revelasyon, ay saglit pa naming sinundan ng dalawa, Papa Dudut. Doon namin napatunayan na magkasintahan na talaga ang dalawa dahil makailang beses namin silang nahuling magkaakbay at magka-holding hands habang naglalakad. Kahit papaano, nakahinga ako dahil pamilyar na sa akin ang boyfriend ni Aryan. Mabait na bata si Michael, magaling din sa klase at varsity player siya noong nag-aaral pa lamang. May sarili na rin itong trabaho katulad ng anak ko
kaya pasadong-pasado na siya para sa akin. Sobrang sweet nila sa isa't isa noong time na yon. Kaya nag-decide kami ni Glenda na hayaan ng dalawa at nagkape na lamang kami ni Glenda para pag-usapan ang napag-alaman naming impormasyon tungkol sa mga anak namin. Oh, totoo ba talaga tong nakita natin? Si Aryan at Mikel? Ay naku Mare, maniwala ka sa akin, pati ako nagulat. Hindi mo ba alam na may girlfriend si Mikel? Alam ko na may girlfriend siya, pero hindi naman kasi ako nakikialam sa love life ng mga anak ko. Kaya hindi ko kilala kung sino yung girlfriend niya ngayon. Kung ipapakilala nila sa akin yung girlfriend nila, tatanggapin ko. Pero so far, yung panganay ko pa lang yung nagpapakilala ng girlfriend niya sa akin eh. Grabe, napakapituloy ako nang wala sa oras kahit na hindi naman ako mahilig sa kape. So ano, nasolve na natin yung sikretong tinatago ng anak mo. O, confirmed na meron na nga siyang boyfriend. At nakakaloka, anak ko pa talaga. Oo nga, nagulat ako. Paano? Ibig kong sabihin, oo, magkakilala sila. Pero hindi ko alam na close pala sila. Matagal na panahon na silang hindi nagkikita, diba? Yun na nga rin ang ipinagtataka ko eh. Kasi simula nung nagbinata ang mga anak ko, hindi na sila sumasama sa akin kapag bumibisita ako sa inyo. Kaya hindi ko talaga alam kung paano sila nagkaroon ng relasyon. Hindi naman sila magkatrabaho, diba? Baka naman sa social media, no? Siguro friends sila sa Facebook. Baka nga. Ibang klase na rin kasi ngayon, ano? Madali na lang makahanap ng love life dahil sa internet. Nung panahon natin, kailangan pang sumulat ng love letter. Pero mas maganda noon. Kasi talagang effort kung effort, di ba? Naaalala ko naman yung asawa ko noon. Talagang snail mail ang labanan. Actually, nakatago pa rin sa baul ko yung mga sulat niya sa akin noon eh. Oo nga, inggit na inggit nga ako sa'yo noon eh. Kasi kada linggo, may natatanggap kang sulat mula sa jowa mo. Napaka-sweet, grabe. Ako naman kasi, kapitbahay ko yung napangasawa ko eh. At least ikaw, lagi mong kasama noon ang nobyo mo. Ang hirap kaya ng LDR nung panahon natin. Ang mahal-mahal pa ng bayad sa telepono. Kaya nga swerte yung mga kabataan ngayon kasi hindi na issue sa kanila kahit magkalayo pa sila. Sobrang dami na kasing paraan ngayon ng communication. Pero hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Si Aryan tsaka Mikel? Oo nga Mari, kahit nga ako hindi makapaniwala. Uy, ano naman ang nararamdaman mo sa revelasyon ngayong araw na to? Masaya. Totoo ba? Oo naman. At least mapapanatag na ako ngayon. Lalo na't hindi lang kung sino-sino yung boyfriend ng anak ko. Nakahinga ako kasi si Mikel yung boyfriend niya. Alam ko naman na magandang ginawa mong pagpapalaki sa kanya kaya tiwala ako sa anak mo. Ikaw ba? Nung nalaman mong si Aryan yung girlfriend ni Mikel, anong unang pumasok sa isip mo? Nagulat din naman ako katulad mo. Tapos nagtaka rin ako kung paano nangyari yon. Kasi never kong na-imagine talaga na magkakagustuhan yung mga anak natin eh. Tapos sobrang saya. Kasi di ba napag-usapan natin noon na what if yung mga anak na lang natin na magkatuluyan? Oo nga, nagdilang anghel ka dun. Eh di na lang tayo mag-best friend yan, kundi magbalain na rin tayo. Correct! Talagang meant to be talaga ang buhay nating dalawa. Isipin mo ha, pati anak natin nagkaroon ng koneksyon. Kaya nga eh. At least, hindi na ako mamomroblema sa magiging balai ko. Ang hirap kayo makahanap ng maayos na balai sa panahon ngayon. Masaya ako na ikaw ang magiging mother-in-law ni Mikel kung sakali. Masaya rin ako kung yun man ang mangyari. Sana nga magtagal sila, no? Basta, suportahan na lang natin sila. Yan na ngayon ang role natin sa buhay ng mga anak natin. Ang gabayan sila sa tamang direksyon. Ay, ang saya-saya ko talaga, Mare. Ang swerte ni Mikel kay Aryan. Maganda na, matalino pa. Asset din naman yung anak mo eh. Kasi bukod sa may itsura, masipag pa. Ay, alam mo, i-take out na natin tong iniinom natin, ha? At ituloy natin ang ating tsikahan sa bahay ninyo. Mahirap na. Baka mabuko pa tayo ng mga anak natin na sinusundan natin sila. Ay naku, mabuti pa nga. Matagal na kaming magkaibigan ni Glenda, mga dalaga pa kami noon, ay sanggang dikit na kami. Daig pa namin ang magkapatid sa sobrang close namin sa isa't isa.
Lahat ng problema bilang magkaibigan ay pinagdaanan na namin. Wala nang makakasira pa sa pagsasama naming dalawa, Papa Dudut. Nagtagpo ang landas naming dalawa ni Glenda noong naging mag-seatmate kami noong high school. Nagsimula ang lahat sa simpleng paghiram ng ballpen hanggang sa naghirama na kami ng notes. Hanggang sa sabay na kaming gumagawa ng assignments noon. Kami ang magkasabay na kumain sa kantin kapag recess at sabay din kaming naghihintay ng mga sundo namin noong araw. Pagsapit ng college ay parehong kurso ang kinuha namin at pagka-graduate ay sa parehong kumpanya rin kami nagtrabaho. Parang ang soul friend na kami dahil simulat sa pool ay hindi na nagkahiwalay ang landas naming dalawa. Kasama namin ang isa't isa sa mga heartbreak na pinagdaanan namin. Kami ang naging bantay ng bawat isa sa paghahanap ng tunay na pag-ibig. Hanggang sa nakabuo kami ng sari-sarili naming pamilya. Hindi nawawala si Glenda sa tabi at ganoon din ako sa kanya. Magkasunod nga lang din kami noong kinasal. Ang nakakatuwa pati mga asawa namin noon ay naging magkaibigan na rin. Mas naunang nagkaroon ng anak si Glenda, Papa Dudut, samantalang ako ay hirap namang magbuntis noon dahil meron akong hormonal imbalance. Hindi pa nakatulong na palaging wala ang asawa ko noon dahil sa barko siya nagtatrabaho. Konti lang ang time naming dalawa na magkasama at bawat pag-uwi nito sa Pilipinas, tinatry naming makabuo. Sa kasamaang palad ay palagi kaming nabibigo. Ganon pa man ay si Glenda ang naging sandigan ko ng mga panahong hirap akong magbuntis. Akala ko noon, wala na akong chance na maging isang ina pero hindi nawala ng pag-asa si Glenda. Siyang nag-push sa akin na sumubok pa rin kahit malapit na akong mag-give up noong mga bata pa lamang kami. Mare, mauna na ako sa may counter para makapila tayo agad. Marami pa namang tao ngayon. Ay hindi, sasama na ako. Wala na naman akong bibilin eh. Sigurado ka ba? Oo, wala na. Bumili lang ako ng bagong pundat comforter. Okay. Akala ko kasi may gusto ko pang bilhin eh, lalo na sa baby section. Ha? Anong baby section? Ay nako, akala mo ba hindi ko napansin? Ang tagal-tagal mo kaya kanina sa baby section. Ah, yun ba? Wala. Tumitingin-tingin lang ako ng bagong damit para sa panganay ko. Panganay? 3 taon na yung panganay mo. Yung mga damit na chine-check mo kanina parang pambagong panganak eh. Sabihin mo nga, may tinatago ka sa akin oh. Buntis ka ba ulit? Ay, okay, sige. Sasabihin ko na sa'yo ang totoo. Buntis ako. 2 months na. Oh my gosh, totoo nga? Buntis ka? Oo, magkaka-second baby na kami ng asawa ko. Mari, congrats! Pero bakit inabot ka pa ng 2 months bago mo to sinabi sa akin? Pasensya ka na ha. Nahihiya kasi akong sabihin sa'yo tong balitang to eh. Kasi alam ko naman na, di ba nga, hirap kang magbuntis, ayoko namang masaktan ka. Ano ka ba? Ba't naman ako masasaktan? Oo, totoo na matagal na kaming nagtatry ng asawa ko na magkaanak. Di kami makabuo-buo. Pero hindi naman ibig sabihin nun, kailangan mo nang itago sa akin yung totoo. Hindi naman ako ganun kababaw para masaktan, no? Pero oo, aaminin ko, medyo may kaunting inggit ako kasi heto ka, magkakaroon na ng pangalawang anak, tapos ako parang malabo nang mangyari yun. Actually, nung nalaman kong buntis ako, yun talaga yung unang pumasok sa isip ko. Kung paano ko ba to sasabihin sa'yo? Kasi alam ko naman na may pinagdadaanan kayo ng asawa mo eh. Baka maging insensitive ang dating ko. Hindi ko naman itatanggi. Minsan masakit makarinig ng mga ganyang balita. May konting kirot sa puso. Pero hindi ibig sabihin no na hindi ako masaya para sa'yo. Sobrang saya ko kaya para sa inyong mag-asawa. Di ka insensitive sa part na yon. At saka mas lalo akong magtatampo sa'yo kung itatago mo sa akin to tapos saka ko lang malalaman kapag nanganak ka na. Salamat Mare ha, naiiyak tuloy ako. Ang lakas mo! Kung ako nasa sitwasyon mo, hindi ko alam kung paano ko dadalhin yung emosyon ko.
Kasi kung ako yan ako, hindi ko na rin alam kung anong gagawin ko. Lalo na't pareho nating pangarap na sabay manganak. Hindi ko rin alam kung paano ko kinakaya eh. Pero ang tanging pinanghahawakan ko lang ay yung pananampalataya ko sa Diyos. Lagi kong sinasabi sa sarili ko, hindi pa man ngayon, pero darating din. Tiwala lang talaga. Maraming beses ko nang gustong sumuko pero sa bawat dasal ko, nakakaramdam ako ng kapayapaan. Tama yan, tiwala lang talaga. May tamang panahon ng lahat. Kung kailan handa ka na, ibibigay talaga niya. At habang hinihintay mo yun, hindi ka nag-iisa. Nandito lang ako. Salamat. Baka gusto mong bumalik sa baby section, sasamahan kitang mamili. Hindi mo na kailangang magtago, no? Sure ka ba? Oo naman. Kung kanina mo pa sinabi sa akin yung totoo, di nakabili ka na ng gusto mong bilhin. Halika na. Naku, thank you. Plano ko pa naman sanang bumalik na lang sa susunod. Anong akala mo maitatago mo to sa akin? Hindi, no? Kanina pa kaya kita sinusubaybayan. Hindi ka mapakali. Kaya nga sinabi ko maghiwalay na lang muna tayo habang namimili. Tapos nung hinanap kita, nakita kita sa baby section. Doon pa lang nagtaka na ako. Hayaan mo, ililibre kita mamaya. Dito na tayo sa mall mag-lunch ha, para celebration na rin natin. Ay, gusto ko yan. Nga pala, ano namang ipapangalan mo sa second baby mo? Ay, teka, malalaman na ba ang gender ng bata kahit 2 months pa lang? Hindi pa, mga 4 months pa bago malaman yung gender. Sana babae naman, ano? Naku, ayoko. Gusto ko lalaki ulit. Talaga? Oo, mas madali kasing alagaan ng mga lalaki eh. At kung pagbigyan ako ni Lord na lalaki ulit ang magiging anak ko, papangalanan ko siyang Mikel. Matapos ang anunsyong yon ni Glenda ay hindi nagtagal ay nagkaroon din ng laman ng tiyan ko at nagbuntis ako, Papa Dudut. Tuwang-tuwa si Glenda noong nalaman niya na sa wakas ay nagdadalang tao na rin ako. Nang mga panahong yon ay 6 months nang buntis si Glenda sa ikalawan niyang anak. At yun nga ay si Michael. 6 na buwan lang ang pagitan nilang dalawa nung pinanganak ko naman si Aryan. Bilang isang first-time mom, si Glenda ang naging takbuhan ko sa mga bagay na hindi ko pa alam. Kung papaano gawin o papaano ang solusyon. Katulad na lamang noong first time naming paliguan si Aryan. Si Glenda ang unang nagpaligo sa kanya dahil natatakot ako noon na baka mahulog ko siya sa palanggana. Pati na rin sa pagpapakain. Hindi ko alam kung kailan ang tama o baka sobra na siya sa kinakain niya, Papa Dudut. Mahirap ang maging solong magulang lalo na't noong mga panahong yon ay mag-isa lamang akong nag-aalaga sa anak ko. Kaya naman sobrang laki ng pasasalamat ko kay Glenda dahil hindi niya ako iniwanan sa pag-aalaga sa unika iha ko. Sa mga sumunod na taon tuwing may okasyon sa bahay ay laging dumadalaw doon si Glenda kasama ang mga anak nito. Playmates noon sina Aryan at Michael. Siguro yun ang naging dahilan kung bakit nahulog ang loob nila sa isa't isa. Dahil magkakilala na sila simula't pagkabata pa. Hinayaan namin ni Glenda ang mga anak namin na pasukin ang magulong mundo ng pag-ibig. Akala ko noon ay naka-jackpot na ako dahil anak ng best friend ko ang naging boyfriend ni Aryan. Pero hindi rin pala ganon kadali. Ang pagkakaibigan namin ni Glenda ay humarap sa panibagong problema noong nagkaroon ng unang pagtatalo ang mga anak namin, Papa Dudut. Never binanggit sa amin nila Aryan at Michael na meron silang relasyon. Naintindihan naman namin yun ni Glenda dahil ganon din naman kami noong kabataan namin. Ayaw namin o nahihiya kaming ipaalam sa mga magulang namin noon na may boyfriend na kami kaya gets ko kung ayaw mang ipaalam sa amin ng dalawa ang relasyon nila. Hinayaan lang namin ni Glenda na sila na mismo ang mag-share nito para hindi nangihimasok ang labas namin. Hindi nagtagal ay umamin din ang dalawa sa amin. Unang ipinakilala ni Michael si Aryan kay Glenda bilang girlfriend nito.
Ilang araw naman nang lumipas ay si Michael naman ang nagpunta sa bahay para ipakilala ang sarili niya sa akin bilang boyfriend ni Arian. Bilang mag-best friend, excited kaming dalawa ni Glenda kung hanggang saan naabot ang relasyon ng mga anak namin. Excited na nga kami noong maging magbalae kung sakali mang mauwi ang relasyon nila sa kasalan. Medyo advance man kaming mag-isip pero dalangin namin noon na sana'y sila na ang magkatuluyan hanggang sa huli, Papa Dudut. Akala ko noon, nasa mabuting kamay na si Arian. Perfect combination kasi ang dalawa. Pareho silang maganda at gwapo. Pareho silang mayroong maayos na educational background. At pareho silang professional. Ngunit katulad ng mga ibang relasyon, hindi na mawawala ang pagtatalo at hindi exception doon ng mga anak namin. Nagkaroon noon ng matinding away sina Arian at Michael na agad naming napansin ni Glenda. Siyempre bilang nanay, concerned kami sa kanya-kanya naming anak. Pero kahit gaano kalala ang pinag-awayan nilang dalawa, ayaw magsalita ni Arian at Michael. Napilitan tuloy kaming kumprontahin ang kanya-kanya naming mga anak. Doon na lamang nag-open up sa akin si Arian sa kung ano ang nangyari at bakit nagkaroon ng away ang magkasintahan. Glenda! Glenda, buksan mo tong gate! Sandali lang, nandyan na! Ang aga-aga, sino naman tong sigaw ng sigaw? Oh, Mare! Bakit? Anong ginagawa mo dito nang ganito kaaga? Nasaan si Mikel? Si Mikel? Eh, natutulog pa siya. Bakit? Ano bang kailangan mo sa anak ko? Ilabas mo rito si Mikel at mag-uusap kaming dalawa! Ay, teka sandali. Bakit ka pa sumisigaw? Kumalma ka nga muna. Paano ako kakalma? Alam mo ba kung anong ginawa ng anak mo sa anak ko? Ay, hindi ko alam. Ano ba nangyari? Nag-away si Arian at Mikel. Oh, tapos? Eh, natural lang naman yun sa magkasintahan, di ba? Walang relasyong perpekto. Lahat dumadaan sa ganyang awayan. Oo, walang perpektong relasyon. Pero hindi ko ito-tolerate yung pananakit na ginagawa ng anak mo sa anak ko. Mari naman, lumalabas na naman ang pagka-OA mo. Magulis-dili ka nga muna. Ano ba pananakit ang sinasabi mo dyan? May pasa sa braso si Arian. Ayaw man aminin ng anak ko na si Mikel ang may gawa nun. Alam kong anak mo ang nagbigay ng pasa sa kanya. Teka lang ha, tama ba tong naririnig ko, Mare? Pinaparatangan mo yung anak ko na nananakit ng babae? Itanong mo kay Mikel para magkaalaman na. Pinayagan ko silang mag-out of town kasama ang mga kaibigan nila. Tapos pagka-uwi nila, namumugto na yung mata ng anak ko. Tas malalaman ko ngayon na yung anak mo, mahimbing nang natutulog na parang walang nangyari. Samantalang yung anak ko, puno ng pasa yung katawan. Tinanong mo ba si Arian kung ano nangyari? Baka naman tumama yung braso niya sa kung ano kaya nagkapasa. Glenda, gamitin mo naman yung common sense mo. Maghahanap ka pa ng rason, eh nag-awa yung dalawa. Sinaktan ni Mikel si Arian kaya siya may pasa ngayon. Eh hindi ko gusto yung lumalabas dyan sa bunganga mo, Mare ha? Pinalaki ko na maayos yung anak ko. Alam kong hindi sila mananakit ng ibang tao, lalo na't babae. Ano hindi? Eh nagawa na nga niya. Pwede ba? Ilabas mo rito si Mikel para siya mismo ang makausap ko. Sa tabas mo namang yan, tingin mo, hahayaan ko yung anak kong humarap sa'yo? Wag na, no? Ako ang kausapin mo kung gusto mo. Tsaka, mahaba-haba yung dinrive ng anak ko mula sa pinanggalingan nila. Kaya hayaan ko siya magpahinga hanggat kailan niya gusto. Kung gusto mong makausap si Mikel, bumalik ka na lang rito pag kalmado ka na. Hindi na mangyayari yon. Dahil hindi ko napapayagan si Arian na makipagkita sa anak mo. Teka lang nga, Sharon. Hindi ba napag-usapan na natin kung hanggang kailan tayo makikialam sa relasyon ng mga anak natin? Eh sa ginagawa mong ito, masyado ka na nang hihimasok eh. Hindi mo pwedeng pagbawalan yung dalawa na magkita. Alam ko kung anong mas makakabuti sa anak ko. Hindi ko pinalaki si Arian para saktan lang ng ibang tao. Hindi ko hayaang maulit-ulit yung nangyari sa kanya, kaya mas mabuti pang wag na silang magkita. Huwag ka naman magpadalos-dalos sa mga desisyon mo. Matatanda na yung mga anak natin. Marunong na sila magdesisyon para sa mga sarili nila. Hayaan mong sila mismo ang umayos nito, hindi tayo. Yan! Yan yung problema sa'yo eh.
Hinahayaan mo lang kasi yung mga anak mo porket matatanda na sila. Pwes, ibahin mo ko. Hindi ako ganon. Magkaiba tayo ng pagpapalaki ng anak. Hindi kita pinakikialaman sa style mo. Kaya wag mo rin akong pakialaman. Ang akin lang naman, isipin din natin yung boundary natin bilang ina. Kung nagkasakitan sila, hindi ko rin yun ito-tolerate. Hayaan mo't kakausapin ko si Mikel para malaman ko kung ano ba yung totoong nangyari. Pero hanggat hindi ko alam yung totoong kwento, hindi ako magbibigay ng judgment doon sa dalawa. Ganun din sana ang gawin mo. Palibhasa, hindi mo anak yung agrabyado dito eh. Kaya nasasabi mo yung mga ganyang bagay. Alam mo, umuwi ka na muna. Hindi tayo makakapag-usap ng maayos kung ganitong nilalamon ka ng galit mo. Kakausapin ko si Mikel. At kung siya mismo ang may mali, kami ang pupunta sa bahay ninyo para humingi ng tawad. Sa ngayon, Mare, hayaan mo muna magpahinga yung anak ko dahil pagod siya eh. Sana maintindihan mo. Papadudot na galit sa akin si Aryan noong nalaman niyang sinugod ko si Michael sa bahay nila. Hindi ko alam kung bakit ako pa yung napasama, gayong concerned lang naman ako sa kapakanan niya. Bilang ina, nag-init agad ang ulo ko noong nakita kong may mga pasa ang anak ko. Alam ko na medyo napadalos-dalos ako sa part na yon, pero valid din naman siguro yung naging reaksyon ko. Gets ko rin naman si Aryan kung bakit nagalit siya sa akin. Ang punto niya lang kasi ay dapat silang magkasintahan ng umayos sa sarili nilang gulo at hindi na dapat nakikisawsaw kaming mga magulang nila. Pero dahil natamaan ng ego ko ng mga panahong yon ay lumabas ang pagiging istrikto ko. Pinagbawalan ko si Arya na makipagkita kay Michael dahil ang pinakaayoko sa lahat sa isang relasyon ay kapag may pisikalang nangyayari. Hindi ko inalagaan at pinalaki ng maayos si Aryan para lang sakta ng ibang tao. Hindi nagustuhan ni Aryan ang naging desisyon kong yon. Pero dahil ako pa rin ang ina niya ay wala siyang nagawa kundi sundin ang utos ko. Pero dahil sa nangyari ay mas lumayo sa akin ang anak ko. Hindi ko alam kung tama ba ang ginagawa ko noon, pero pinanindigan ko ang desisyon ko kahit na hindi ako kinakausap ni Aryan. Noong time na yon ay hindi pa kami nagkakausap ulit ni Glenda matapos akong sumugod sa bahay nila. Dumaan ang isang araw at nagulat ako nang biglang nagpakita si Michael sa bahay. Hindi si Aryan ang sadya nito kundi ako. Humingi siya ng tawad sa akin at inamin niya ang pagkakamali niya. Hindi raw naman niya ginusto ang nangyari. Nadala lang siya sa emosyon niya at nangako siyang hindi na mauulit ang bagay na yon. Pinagsabihan ko si Michael at binigyan ng warning bago ko siya pinatawad. Pagkatapos noon ay sumama siya kay Aryan para naman humingi ng tawad kay Glenda. Naging okay ulit ang dalawa. Ang problema dahil sa kanila ay hindi na kami okay ni Glenda. Kaya naman ako na mismo ang gumawa ng paraan para magkabati kami ulit ng kaibigan ko. Glenda? Glenda, nandiyan ka ba? Oh, Sharon, anong sadya mo? Mare, pwede ba kitang makausap? Magwawala ka na naman ba rito? Kasi kung yun ulit ang gagawin mo, wala akong oras para makipag-away ngayon. Pagod ako. Hindi. Hindi ako pumarito para magbunga nga katulad nung ginawa ko nung nakaraan. Alam kong galit ka pa, pero sana pakinggan mo ko kahit sandali lang. Hindi ko ikakaila. Masama pa rin ang loob ko sa'yo hanggang ngayon. Sorry, mali yung ginawa ko. Wala akong ibang sadya rito kundi ang humingi ng tawad sa mga ginawa ko. Masyado ka kasing padalos-dalos eh. Alam ko, hindi naman sa pinapaboran ko yung anak ko. Mali talaga yung ginawa nilang pareho, lalo na't nauwi pa sa sakitan. Hindi ko talaga inaasahan yung nangyari eh. Nung nakita kong may pasa si Aryan, biglang kumulo yung dugo ko. Hindi na ako nakapag-isip ng maayos, nadala na ako ng emosyon ko. Naiintindihan rin naman kita. Ina rin ako at kapag nasaktan yung anak ko, syempre magagalit din ako. Pero sana,
Naisip mo rin na hindi basta kung sino lang si Mikel. Anak ko siya. Sana naman tinimbang mo muna yung sitwasyon bago mo inakusahan yung anak ko. Kaya nga ako humihingi ng tawad sa mga inasta ko. Pasensya ka na talaga ha. O hayaan mo na yung nangyari. Kalimutan mo na yon. Ang mahalaga, nagkaayos na yung dalawa. Hindi rin naman inosente si Mikel eh. May pagkakamali din siya. Nasaktan niya si Arian. Mali talaga yung ginawa niyang yon at pinagalitan ko talaga siya. Nang malala. Alam mo naman kung paano ako magalit, di ba? Eh mas masungit pa ako sa'yo. Nasabi nga sa akin yan ni Mikel nung nagpunta siya sa bahay para humingi ng tawad. Doon ko lang na-realize na sumobra ako sa mga pinaggagawa ko. Kung alam kong mali yung anak ko, hindi ako magdadalawang isip na pagalitan sila. Pero gusto kong malaman muna yung kwento from both sides bago ako magalit. Para naman hindi ako maging unfair. Yun dapat ang matutunan mo, Mare. Minsan kasi, ang OA mo talaga eh. Oo, alam ko. Kaya nga naiinis ako eh kasi nagpapadala na naman ako sa bugso ng damdamin ko kaysa gamitin ko ang utak ko. Dapat teamwork tayo sa mga ganyang bagay. Kung nag-away man sina Aren at Mikel, huwag natin dagdagan yung apoy. Dapat tayong dalawa yung kusang umapula nun. Huwag kang mag-alala. Sa susunod, hindi na mangyayari yun. O basta, kung may nagawa mang hindi tama si Mikel, sa akin mo sabihin. Ako nang bahala sa anak ko. Ganon din kapag may nagawang mali si Arian, sa'yo ko sasabihin para ikaw yung kumausap sa kanya. Yun ang trabaho natin bilang mga ina. Yung pangaralan yung mga anak natin. Pero huwag na tayong lalampas dun sa linya. Sorry talaga. Hayaan mo na nga yung nangyari. Ang mahalaga, nagkaayos na sina Aren at Mikel. Part yun ng mga aral na kailangan nilang matutunan para mas tumagal pa yung relasyon nila. Hindi ko nga alam kung bakit mas tayo pa yung apektado eh. Tingnan mo yung dalawa, parang lovebirds na ulit. Tapos tayo tuloy yung magkaaway. Kaya nga iba na talaga mga kabataan ngayon. Madali na lang silang magpatawad. Hindi na uso sa kanila yung nagtatanim ng galit. Mas open-minded na kasi sila kaysa sa atin. Ano ba yung tawag nila sa atin? Boomer? Hindi ata tayong boomer, Mare. Mas matanda yung mga yun eh. Generation X ata tayo. Yun yata ang tawag sa atin. Basta kung ano pa yan. Magkaiba na talaga yung henerasyon natin sa henerasyon nila. Tama yung sinabi mo. Gabay lang talaga ang maibibigay natin sa mga bata. Oo, mas maganda yung hayaan nating sila mismo ang umayos sa mga problema nila para hindi sila maging dependent sa atin. Tsaka na lang siguro tayo papasok kapag sumosobra na sila sa mga ginagawa nila. Tama. So ano, friends na tayo ulit? Sira, bakit? In-unfriend ba kita? Parang di naman tayo dumaan sa tampuhang ganon. Mas malala pa nga yung away natin noon di ba? Hindi sa ganung bagay masisira ang friendship natin. Kaya syempre, friends pa rin tayo. Salamat. Ay, halika na. Pumasok ka muna at marami pa tayong pagchichismisan. Pagkatapos ng lahat ng nangyari ay naging smooth na ang takbo ng mga kaganapan sa buhay namin. Mas naging open na si Arian at Michael sa relasyon nila at sa pamamagitan nito ay nagabayan namin sila ng mas maayos ni Glenda. Kapag nagkakaroon sila ng pagtatalo, kami ang lagi nilang takbuhan at masaya kami ni Glenda na nakakatulong kami sa relasyon ng mga anak namin. Ang pagsasama nila Arian at Michael ay tumagal ng 7 taon. Hindi naging madali ang pagsasama nilang dalawa. Marami silang problemang pinagdaanan. Marami silang pagsubok na hinarap. Pero sa huli mas nanaig ang pagmamahalan nila para sa isa't isa. Ang pagsasama nilang yon ay nauwi sa kasalan na siyang kinatuwa namin ni Glenda. Bilang ito ay first wedding sa pamilya nila Michael at only wedding naman na mararanasan namin ay pinaghandaan ng 2 pamilya ang kasal. Aakuhin dapat ni Glenda ang gastos sa kasal. Pero nagpumilit ang asawa ko na tumulong sa gastos dahil yon na lang daw ang tanging maibibigay nilang regalo sa anak namin kapalit ng kawalan niya sa buhay nito. Engrande ang kasal na nangyari, Papa Dudut.
Umabot pa nga ng 2 page ang listahan ng mga ninong at ninang sa invitation ng dalawa. Halos humagulhol ako noon sa kakaiyak habang inihahatid namin ng asawa ko si Arian sa altar. Masaya ako para sa anak ko pero hindi ko rin maiwasang malungkot. Dahil noong moment na yon ay narealize ko na mawawalay na sa akin ang kaisa-isa kong anak. Bubuo na siya ng sarili niyang pamilya at ang pinakamahirap tanggapin sa lahat ay mawawala na siya sa poder ko. Matapos ang kasal nila ni Michael, ay niregaluhan sila ng mister ko ng 5-day trip sa Cebu bilang honeymoon nila. Sobrang excited ang dalawa samantalang ako ay halos maluha habang inihahatid namin sila sa airport. Para bang napaka-metaphorical ang eksenang yon dahil parang ipinapakita nito na oras na para tuluyan ko nang pakawala ng anak ko para makabuo siya ng sarili niyang buhay. Pagkatapos noon ay sinulit ko naman ang mga nalalabing bakasyon ng asawa ko bago siya bumalik sa barko. Tinapos na lang niya noon ang kontrata niya bago mag-resign. Naisip ng asawa ko na nagawa na niya ang trabaho niya bilang magulang. Kaya oras na rin para tumigil siya sa trabaho niya at magtayo na lamang ng negosyo na pagkakabalahan naming dalawa. Papadudot na sa labas kami ng asawa ko nang bigla akong nakatanggap ng tawag mula sa cellphone ng anak ko. Pangatlong araw pa lamang nila sa Cebu noon. Akala ko ay mag-update lamang siya sa akin pero nagulat ako. Nung ibang tao ang nasa kabilang linya. Nagpakilala siya bilang isang nurse sa isang ospital. Ibinalita niya sa akin na nasa ospital daw si Arian matapos silang maaksidente ni Michael. Biglang lumubog ang puso ko sa balitang natanggap ko. Nanlambot ang tuhod ko at muntik na akong mapaupo sa sahig. Agad-agad kong tinawagan si Glenda para ipaalam sa kanya ang balitang natanggap ko. Noong araw ding yon kasama si Glenda ay agad kaming naghanap ng available flight papunta ng Cebu. Kung pwede lang sanang lumipad ay ginawa ko na yon ng mag-isa para lamang makarating ako kaagad sa anak ko. Pagdating namin sa ospital ay huli na ang lahat. Papa Dudut. Mare, etong tubig, uminom ka muna. Hindi ko kailangan ng tubig. Kailangan ko ang anak ko. Sharon, kumalma ka lang. Okay lang sa kanina eh. Humihinga pa siya. Tumitibok pa yung puso niya. Lumabas lang ako saglit. Tapos ganito na yung nangyari. Nakausap ko yung doktor niya. Kagabi pa raw siya walang malay at walang pakiramdam. Ibig sabihin, comatose na siya nung dumating tayo. Makina na lang yung nagpapatibok sa puso niya at nagbibigay ng hangin sa baga niya. Baka inaantay na lang talaga kayo ni Arian bago siya bumitaw. Anak ko! Ibalik niyo yung anak ko! Hindi ko kaya, Glenda! Hindi ko kaya mawala si Arian! Alam ko mahirap itong sitwasyon mo ngayon pero kailangan mo magpakatatag, Sharon. Please, nag-aalala ko para sa kondisyon mo. Lalo na't hindi mo pa naman nadala yung maintenance mo. Mas mabuti pa katakihin na lang ako rito para mamatay na rin ako! Huwag ka namang ganyan. Huwag ka magsalita ng ganyan. Masakit na nga itong pagkawala ni Arian. Kung pati ikaw mawawala, hindi ko na ito kakayanin. Bakit? Bakit kailangan mangyari ito sa akin? Walang sino man ang gustong mamatayan ng mahal sa buhay. At totoo, hindi natin kailanman maiintindihan kung bakit nangyayari yung ganitong klase ng trahedya sa buhay natin. Pero sa mundong ito, may mga bagay talagang hindi natin kontrolado. Bakit sa akin pa? Anong kasalanan ko? Bakit kailangan ko maparusahan ng ganito?
Sharon, hindi ito parusa. Huwag mong isipin na parusa ito. Hindi pa natin nakikita sa ngayon yung dahilan kung bakit kailangan nating dumaan sa ganitong klaseng sakit. Pero sa paglipas ng panahon, malalaman din natin ang sagot. Mahirap tanggapin. Pero kung minsan, sa mga ganitong klaseng pangyayari, mas tumitibay ang puso natin. Si Miguel! Kumusta si Miguel? Nasa ICU pa rin siya. Nagkaroon siya ng internal bleeding pero nakontrol na nila yung pagdurugo pagkatapos ng operasyon. Ano ba kasing nangyari sa kanila? Paano sila napunta sa ganitong sitwasyon? Yung last update sa akin ni Arian, dapat magpapahinga lang sila sa hotel nung oras na yun eh. Plano nga dapat nilang mag-island hopping kinabukasan. Nag-stroll daw sila eh. Nagrenta sila ng motor para mag-ikot-ikot sa Cebu. Ha? Ano? Natuloy yun? Yun ang naikwento sa akin ni Mikel nung nagising siya matapos niyang maoperahan. Ang ibig mong sabihin, natuloy sila? Oo, bakit? Hindi. Kasi nakausap ko si Arian bago yung aksidente. Sinabi niya sa akin na ayaw niyang lumabas kasi masakit daw yung ulo niya. Kaya gusto niyang magpahinga muna sa pamamasyal. Sabi ko sa kanya, ipahinga na lang muna niya yung katawan niya kaysa magkasakit para mas ma-enjoy nila yung bakasyon nila. Sinasabi mo bang lumabas sila kahit na masama ang pakiramdam ni Arian? Yun ang naikwento sa akin kanina ni Mikel. Hindi ko alam na masama palang pakiramdam ni Arian nung time na yon. Kasalanan pala to lahat ni Mikel eh! Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Bakit naman napunta na naman ang sisi sa anak ko? Siya ang may gusto na mag-stroll silang mag-asawa. Gusto sana ni Arian magpahinga na lang sa hotel. Sigurado akong pinilit na naman siya ni Mikel na lumabas kahit na masama ang pakiramdam ng anak ko. Teka lang. Hindi mo alam ang totoong kwento. Wala tayo nung nangyari ang aksidente kaya huwag kang manisi ng ganyan. Sino bang driver ng motor? Hindi ba si Mikel? So siyang may kasalanan kung bakit sila na-aksidente. Sharon, hindi rin naman ginusto ni Mikel yung nangyari eh. Pati rin naman yung anak ko napuruhan. Critical pa rin siya hanggang ngayon. Critical? Mabuti nga ikaw nakausap mo pa yung anak mo eh. Pero ako, hindi man lang ako nakapagpaalam sa kanya. Sharon. Bitiwan mo ako! Kung hindi dahil sa anak mo, dapat buhay pa si Arian ngayon! Huwag ka namang ganyan. Bakit mo itutuon yung buong sisi kay Mikel? Umalis ka na rito! Bantayan mo na lang yung anak mo! Ayaw mo na kitang makita ngayon! Please lang, Glenda! Sharon. Umalis ka na! Wala na ang unika iha ko. Ang anak na matagal kong hiniling sa Diyos at inalagaan kong parang prinsesa ay bigla na lamang nawala sa buhay ko. Hindi ko matanggap na sa ganoong paraan lamang humantong ang buhay ni Arian. Sobrang bata pa niya para bawiin sa akin. Marami pa siyang pwedeng gawin at maranasan sa buhay na kailanman ay hindi na niya magagawa pa. Sa kalagitnaan ng pagluluksa namin ay lumayo ako sa mga tao. Nang mga panahong yon ay galit ako sa mundo, galit ako sa asawa ko, galit ako kay Glenda, galit ako sa lahat. Sobrang laki ng tampo ko noon sa Panginoon dahil hindi ko maunawaan kung bakit gano'n na lamang niya kaagang kinuha mula sa akin si Arian. Never pumasok sa isipan ko na mas mauuna pang mawala ang anak ko kesa sa akin. Walang magulang ang may gusto ng ganong karanasan na ikaw mismong ina ang maghahatid sa iyong anak sa kanyang huling hantungan. Ilang linggo ang lumipas at tuluyan na ring bumigay si Michael. Doon lang ako natauhan, Papa Dudut. Hindi lang ako ang nawalan ng anak. Hindi lang ako ang nagluluksa. Hindi lang ako ang nasasaktan. Doon ko lang na-realize na walang may gusto sa nangyari. Na-guilty ako na habang kinakamuhian ko si Glenda dahil sa pagkamatay ni Arian ay pilit pa rin niya akong sinasamahan sa pagluluksa ko.
Hindi ko naisip na maging siya ay may pinagdadaanan ding problema ng mga oras na yon. Labis ang pagsisisi ko na kay Michael ko ibinunto ng galit ko. Siya ang sinisisi ko sa pagkawala ng anak ko kahit na alam ko namang hindi yon ginusto ng bata. Noong dumating ang labi ni Michael, ay sinamahan ko si Glenda sa unang araw ng lamay ng kanyang anak. Doon ay humingiran ako sa kanya ng tawad. Glenda, Sharon, wala na si Mikel. Wala na ang anak ko. nakikiramay ako. Nagkaroon ng infection yung sugat niya. Tapos yung infection, napunta sa dugo niya kaya nagka-septic shock siya. Diyos ko, ano na bang nangyayari sa atin? Bakit sabay pa tayong nawala ng anak? Akala ko magiging okay na ang lahat eh. Nagpaplano na nga kami kung anong gagawin namin pagkabalik namin dito sa Maynila. Ready na ang lahat eh. Glenda, pasensya na kung hindi kita nasamahan ng mga panahon na yun. Naiintindihan ko naman. Nagluluksa ka sa pagkawala ng anak mo. Kaya wag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, nandito ka na ngayon kasi kailangan ko talaga ng karamay. Sorry kung sinisi ko si Mikel sa nangyaring aksidente. Sorry kung iniwan kita kung kailan mas kailangan mo ng kaibigang nadamay sa'yo. Sorry talaga. Wala kang kailangang ihingi ng tawad. Natural lang para sa taong nagluluksa na maghanap ng masisisi. Ang masakit lang sa akin yung isipin na totoo yung punto mo. What if nagpahinga na lang sila nung araw na yon? Paano kung hindi na lang sila lumabas? Hindi sana buhay pa sila ngayon. Wag, please. Wag mong isipin yung bagay na yan. Hindi na natin sila maibabalik pa. Kahit ano pang hiling ang gawin natin. Nakakabigla yung nangyari. Hindi natin inaasahan na mararanasan natin tong ganito kasakit na pangyayari sa buhay natin. Pero ang mahalaga, nandito tayo ngayon na nagdadamayan. Hindi mo kailangang dalhin lahat ng bigat mag-isa. Nandito lang ako, handang makinig kahit kailan mo kailangan. Sorry kung hindi ako naka-attend sa libing ni Arian, ha? Gustuhin ko man, hindi ko maiwan-iwan si Mikel nung panahong yun. Huwag kang mag-sorry. Alam ko na mas priority mo ang kalagayan ni Mikel nung oras na yon. Mag-isa ka lang na nagbabantay sa kanya, kaya naiintindihan ko. Nakasama ko naman yung bunso mo eh. Sobrang laki ng naitulong niya sa akin kasi sinamahan niya ako sa burol at libing ni Arian. Ang sakit. Hindi ko pa rin talaga matanggap. Parang bawat oras, naghihintay pa rin ako sa pagpasok ni Mikel sa may gate. Hinihintay ko pa rin yung tunog ng kotse niya na nagpa-park bago pumasok sa loob ng bahay para ikis ako sa pisngi. Ganyan din ako kay Arian. Bago ako magluto, nagme-message ako sa kanya kung anong gusto niyang ulam. Ngayon wala na. Wala nang nagde-decide kung anong uulamin namin. Ang hirap ano? Ang sabi nila, wala raw mas masakit pa kaysa sa mauunang mamatay ang anak. Totoo pala yun. Para kang pinupunit. Ang saklap lang isipin na hindi man lang nila na-enjoy yung pagiging mag-asawa nila. Hindi man lang nila nasimulan yung bagong buhay nila bilang isang pamilya. Minsan naiisip ko, kung pwede lang na sana ako na lang yung kinuha kaysa sa anak ko eh. Yan din ang tumatakbo sa isip ko ngayon. Sana ako na lang yung nawala. Kahit papano, alam kong hinihintay ako ng asawa ko sa kabilang buhay. Pero siguro may dahilan ng Diyos. Kahit hindi natin maintindihan ngayon,
Siguro mas ligtas sila na kasama siya. Mas payapa ang buhay nila sa kabilang buhay kaya maaga silang kinuha. Nangako sila sa simbahan na till death do they part. Pero kahit sa kamatayan, hindi sila pinaghiwalay. Oo nga eh. Sa tingin mo, magkasama na kaya sila ngayon? Sure ako, masaya na ngayon sila. Kung nasaan man sila. Hindi siguro nakayanan ni Mikel na mag-isa lang ang asawa niya sa kabilang buhay. Kaya siguro sumunod na rin siya. Ganon niya kamahal si Arian eh. Kahit buhay, itataya niya para sa kanya. Alam ko naman yon. Ramdam ko kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Ay, nakakapagod umiyak. Pero kapag titigil ako, mas lalo kong nararamdaman yung lungkot eh. Mare, salamat ha. Salamat na kahit papano may kasama ako ngayon. Hindi ko alam kung kakayanin kong mag-isa. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Nasa tabi mo lang ako. Wala rin naman akong kasama sa bahay. Kaya dito na lang muna ako. Maraming salamat. Ay, sandali. May tao yata. Baka makikiramay. Hindi, diyan ka lang. Ako nang haharap sa kanila. Bawal manundo ng bisita ang taong namatayan. Ako nang bahalang humarap sa mga tao. Salamat. Kung may kailangan ka, sabihan mo lang ako. Forever nang magkakaroon ng butas sa puso ko dahil sa pagkawala ng kaisa-isa kong anak. Isang butas na kailanman ay hindi na mapupunan. Alam kong walang ina ang makakapag-move on sa ganong klase ng trahedya. Hanggang sa bawian ako ng buhay, ay araw-araw kong iisipin ang buhay na hindi na mararanasan ni Arian at Michael. At tuwing naaalala ko sila ay sobrang laki ng panghihinayang ko. Ganon pa man ay hindi talaga natin hawak ang buhay natin kaya dapat ay lagi natin itong pinapahalagahan araw-araw. Dahil hindi natin alam kung hanggang saan hahantong ang buhay na pinapangalagaan natin. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin na nagluluksa ang puso ko. Tuwing naaalala ko ang pangyayaring yon sa buhay namin. Mahirap mang tanggapin ang katotohanan ay nagtulungan kami ni Glenda na labanan ang sakit at tanggapin ang katotohanan. Katulad ng dati, inangat namin ang isa't isa at muli naming hinatid ang bagong hamon ng aming buhay. Siguro kung wala si Glenda sa tabi ko ay hindi ko makakayanang lampasan ang parting yon ng buhay ko. Kaya napakalaki ng pagpapasalamat ko sa kaibigan ko. Dahil nagkaroon ako ng sandalan noong nangangailangan ako ng masasandalan. Papadudot, dito na po nagtatapos ang kwento ko sa inyo. Para sa mga katulad kong magulang, gusto ko lang ipaalala sa inyo na hindi natin hawak ang oras ng ating mga anak. Hindi natin alam kung tayo ang mauunang mawala o sila. Kaya naman hanggat kasama pa ninyo ang inyong mga anak, huwag kayong magdadalawang isip na ipakita sa kanila kung gaano ninyo sila kamahal. Dahil sila ang biyaya sa atin ng may kapal na kailanman ay hinding-hindi mapapalitan. Hanggang sa muli, papadudot ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sharon. Walang salitang sasapat para ilarawan ang sakit ng isang inang nawala ng anak. Ito'y parang katahimikan na sumisigaw. Luha na walang patid at pusong hindi kailanman magiging buo. Ngunit kahit ganon, matuto tayong mabuhay hindi para kalimutan sila, kundi para ituloy ang mga ala-alang hinding-hindi natin makakalimutan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Huwag sasama ang loob kung tayo man ay tinuturuan ng mga nakatatanda sa atin. Hindi dahil marami na silang nagawang tama, kundi minsan mas marami pa silang nagawang mali at yon ang ayaw na nilang pagdaanan pa natin. Ikaw kabarangay, natuturuan ka ba? Dear Papa Dudut, naniniwala ba kayo sa kasabihan na ng mga matatanda tungkol sa karma? Yun bang lahat ng bagay na ginagawa natin sa mundong ito na mabuti o masama ay bumabalik sa atin sa takdang panahon? Minsan ay doble o tripling ulit pa. Kaya naman inihalin tulad ito sa pagtatanim ng mabuting buto upang mabuting karma rin ang anihin mo. Siguro yun nga ang pinagdaraanan ko, kaya naman napasulat ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa inyong istasyon at kay Papa Dudut dahil sobrang nakakaaliw ang mga istorya ng buhay na itinatampok ninyo. Maraming salamat talaga. Ako nga pala si Danilo. Hindi ko totoong pangalan. Taga Taytay Rizal at nasa 29 years old na ako. Kung babalikan ko ang aking kabataan, noong araw ay masasabi kong nuknukan ako ng sutil. Kaya naman abot sa kabilang barangay ang konsumisyon sa akin ng mama ko. Mahabaging langit, Danilo! Ano ba namang klase to mga grado mo? Puro palakol! Duda tuloy ako kung makakapasa ka nito sa high school. Ilang beses ko po bang dapat ulit-ulitin na sabihin sa inyo na ayaw ko na nga po mag-aral? Kayo lang yung pilit ng pilit sa akin. Tapos nagre-reklamo kayo na ganyan mga grado ko. Sino hindi magre-reklamo? Ikarekla-reklamo naman talaga to. Tsaka ano na lang ang sasabihin sa'yo ng namayapa mong papa nito, nak? Siguradong kinahihiya ka na nun sa langit. Yan po yung ayaw ko sa inyo eh. Dinadami nyo palagi si Papa wala na nga yung tao. Baka imbis na nananahimik na yung kaluluwa nun sa langit, palagi pang naiistorbo at nangungonsume, kakabanggit niya ng pangalan niya sa tuwing pinagagalitan nyo ko. Paano hindi ako magagalit? Kagalit-galit naman kasi itong pinaggagawa mo sa pag-aaral mo. Baka nakakalimutan mong hindi ka bumabata. 20 anyos ka na, di ba? Opo. Sa edad na yan, dapat nasa kolehiyo ka na pero hindi ka pa nakakapagtapos ng high school. Ay nako, paulit-ulit naman po tayo eh. Konti na lang po, maiirita na talaga ako sa inyo. Aba? Ikaw pa umiga ng mairita sa akin, ha? Kasi naman po ang kulit nyo eh. Paano ako naging makulit kung kapakanan mo lang naman yung iniisip ko? Tsaka hindi naman ako makikinabang sakali makapagtapos ka ng pag-aaral. Ikaw din naman, di ba? Baka nakakalimutan mo na mas madali makapaghanap ng trabaho yung mga kabataang may tinapos. Alam ko naman po yun. Alam mo naman pala, pero palagi mo binabaliwala yung mga pangaral ko. Hindi ko po binabaliwala. Pero nakakaturete na kasi kayo eh. Tsaka para naman kayong di makaintindi. Ilang beses ko na sinabi sa inyo na ayoko na nga mag-aral. Ang tanda-tanda ko na rin para pumasok sa eskwelahan. Siyempre nahihiya na rin ako, no? Mas mahiya ka sa akin dahil ako ang nagpapaaral sa'yo. Hindi ko naman po sinabi na pag-aralin niyo ako ah. Tsaka kung makakumpara kayo sa akin sa ibang tao, lalo dun sa mga anak ng mga kazumba nyo na nakagraduate na, akala nyo naman talaga na pakinabangan nila yung mga tinapos nila. Anong ibig mong sabihin? Yung anak ng kumare nyo, tinapos pagkapiloto pero nasan ngayon? Di ba nasa call center kasi practical daw? Grabing pagsasayang ng pera naman yun makapagtapos lang siya ng kurso niya na kung tutuusin, mapapamura ka sa mahal tapos babagsak lang sa ganun.
Tapos yung isa pang anak ng kumare nyo, IT naman ang tinapos, pero nauwi lang sa pagre-repair ng mga gadget sa palengke. O ano masama ron? Wala, pero pwede naman yun matutuhan kahit di ka nakapagkolehiyo eh. Aksaya lang sa pera na pinag-aral pa sila ng ganun, tapos doon lang sila mapupunta. Di ba para namang mas nakakahiya na sabihin may tinapos ka pero di ka sa larangang yun nagtatrabaho? Hindi nakakahiya yun. Dahil anong malay natin sa pinagdadaanan nila? Diba? Malay mo, ilang beses sila nag-a-apply ng trabaho na may kinalaman sa kurso na tinapos nila pero walang bakante o maraming kakumpetensya. Kaya nag-iba na lang sila ng pinasukan. Hindi masama yun kasi hindi naman sila nagnanakaw. Tsaka wag mo nga akong bigyan ng katwiran na mas maigi na wag na lang magtapos ng pag-aaral kasi pwede lang yon kung madiskarte ka. Para nyo na rin pong sinabi na di ako madiskarte ah. O buti alam mo, Sakit nyo naman po magsalita. totoo naman sinasabi ko ah. Napakakupad mo. Hindi ka mautusan sa bahay. Reklamador ka, kulang ka rin sa diskarte. Kaya paano ka aasenso sa buhay niyan? Yun na nga lang pag-aaral mo ang susi. Para kahit paano magkaroon ka ng alas pag naghanap ka na ng trabaho. Ay, ewan ko na lang talaga sa yung bata ka. Baka sa kangkungan ka na lang pulutin pagdating ng araw. Papadudot kung may ibang kabataan na nagkakandarapang makapag-aral, pues baliktarin niyo po ako. Dahil hindi ako yung klase ng kabataan na sabik sa pag-aaral. Pero gusto ko lang pong linawin na hindi ako proud sa bagay na yon ngayong matanda na ako. Pero noong mga panahong yon kasi wala talaga sa puso ko ang kahalagahan ng edukasyon, dahilan kung bakit hindi ko iniintindi ang mga sinasabi sa akin ng mama ko. Kumbaga pasok lang sa kanang tenga at labas naman sa kaliwa ang ginagawa ko. Dahil sa mahabang grado or mababang grado na nakukuha ko sa eskwelahan simula nang tumungtong ako ng elementarya at nadala ko na nga ito noong high school ako, ay hindi na ako umaasang makakagraduate katulad ng gustong mangyari ng nanay ko. Pero mapilit siya kaya gumawa ako ng isang bagay para matakasan ang pag-aaral. At makalipas lamang ang 2 buwan ay binalita ko yon kay mama. Anong sinasabi mong tukmul ka? Man naman eh. Paulit-ulit na lang po ba tayo? Nasasayang laway ko kasasalita, di naman pala kayo nakikinig. Ay, ma, bakit niyo po ako binatukan? Nakuha mo pa magtanong? Nakakairita ka! Ano po bang nakakairita sa sinabi ko kung yun naman po yung totoo? Hindi mo ba talaga makuha kung bakit ako nagkakaganito? Siguro nga mahina talaga ang ulo mo para hindi mo pa rin makuha yung punto ko. Grabe naman kayo, ininsulto niyo pa ako. Kakainis ka kasi! Ewan ko kung anong klaseng utak meron ka para maisip mo pang bumuntis at magkaanak. Hindi mo nga alam kung paano buhayin yung sarili mo. Paanong hindi ko po alam hindi na naman po ako bata. Kaya ko na ang sarili ko at patutunayan ko yun sa inyo. Pwede ba, Danilo? Huwag mo nga ako pasikatan ng ganyan. Paanong kaya mo ng sarili mo? Hanggang ngayon ako pa rin naglalaba ng mga damit mo. Patay yung mga brief mo, ako rin ang naglalaba. Kailangan nyo pa po ba talagang sabihin yan? Aba, oo naman. Bakit hindi? Pwede ko naman yan ipagawa sa nanay na magiging anak namin. Total gawain ng mga babae yan. Yan! Diyan ka magaling! Yung iasa sa ibang tao, yung mga bagay na dapat ikaw na mismo ang gumagawa. Tsaka ganyan na lang ba talaga kababa ang tingin mo sa aming mga babae? Tagalaba, tagaluto, tagalinis ng bahay? Kasi kung oo ba, hindi ka na rin naiiba sa tatay mo. Manang-mana ka sa kumag na yon. Man naman eh. Kung di nyo ako kinukumpara sa ibang tao ginagaya nyo naman ako kay Papa. Baka nakakalimutan nyo na kahit anak niya ako, magkaibang tao pa rin kami. Aba, oo naman. Kasi kahit naman paano marunong mag-alaga ng mga anak niya yung tatay mo. Nabibilinan ko na yon sa inyong magkakapatid nung maliliit pa kayo. Ikaw! Kaya mo na ba mag-alaga ng bata? Magpalit ng diaper? Magtimpla ng gatas? Tingin ko kasi hindi pa Dahil mas mukhang alagain ka pa kaysa sa anak mo. Tapos ang lakas pa ng loob mo na sabihin na patutunayan mo sa akin. Bakit po ba imbis na suportahan nyo na lang ako, pinagsasalitaan nyo pa ako ng masakit? Naturingan pa naman kayong nanay ko pero masyado kayong masakit manalita. Nasasaktan ka kasi totoo yung mga sinabi ko. Tsaka paano kita susuportahan hindi mo nga pinakinggan yung mga pangaral ko sa'yo nung araw?
na imbis na pag-aaral mo ang atupagin mo, mas pinili mo ang magkaanak? Apo niyo rin naman po yung magiging anak ko ah. Apo ko nga! Pero sana lang, wag na wag mo siyang idadamay sa pagiging miserable ng buhay mo. Kawawa naman kasi yung magiging anak mo. Hindi mangyayari yung bagay na yon dahil magsisikap ako sa buhay. At patutunayan ko sa inyo na aasenso ako, na hindi ako magiging miserable at di rin magagaya sa akin yung magiging anak ko. Alam nyo ma, naiintindihan ko naman kung bakit kayo nagagalit sa akin kasi nga hindi ko kayo sinunod na tapusin ang pag-aaral ko. Pero sana maintindihan nyo na hindi lahat ng kabataan gusto makapagtapos ng pag-aaral. Di lang talaga para sa akin ang bagay na yon kaya wag nyo na akong pilitin. Ngayon na magkakaanak na ako, gusto ko na lang magtrabaho para kumita ng pera. Bahala ka sa buhay mo! Matanda ka na! Basta, huwag ka lang lalapit sa akin at magsasabi na sana tinapos mo ang pag-aaral mo imbis na nag-anak ka ng maaga! Papa Dudut, aminado ako na wala pa akong alam sa pagkakaroon ng anak at tama naman lahat ang mga sinabi sa akin ni Mama noong sinermonan niya ako. Pero nang mga panahong yon, alam ko sa sarili ko na mas gusto ko nang maging tatay kesa tapusin ang pag-aaral ko. At kahit na nakonsensya pa ako ng bahagyan ng umiyak si Mama, ay tinatagang ko na lamang ang aking loob at sa huli ay tuluyan na akong nawala ng pakialam sa damdamin niya. Para sa akin, matanda na ako para patuloy pa rin niyang pakialamanan sa kung ano ang desisyon na gusto kong gawin sa aking buhay. At para sa akin, Papa Dudut, ay kakayanin ko naman siguro magtrabaho upang kumita ng pera nang sa ganon ay may maipangtustos ako sa aking anak. Kaya nga kahit na hindi masaya ang nanay ko sa nangyari, ay pinangatawanan ko pa rin ang kagustuhan kong magkabibi na noong mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga sa hindi ko na tinapos ang pag-aaral ko, ay hindi na rin po ako nakagraduate ng high school, Papa Dudut. Sobrang laki ng panghihinayang ng nanay ko dahil 1 taon na lamang ay hindi ko pa raw pinagbigyan. Patuloy pa rin niyang sinumbat sa akin ang lahat ng pera na ginastos niya, pambaon ko at pagbibigay niya para sa mga projects noong araw na nag-aaral pa ako. Bagay na kinainis ko talaga ng husto sa kanya. Sa huli, wala na rin naman siyang nagawa sa desisyon ko na mas piliin ko ang aking anak. Kaya lang inarealize ko na mahirap pala talagang kumita ng pera. Maswerte kami kasi pensyonado ang namayapa naming tatay kaya naman kahit papaano ay may nakukuha ang nanay ko. Namatay kasi ang tatay ko noong nasa 2nd year high school pa lamang ako at kabilin-bilinan nga niya kay Mama na pagtapusin ako ng pag-aaral. May mga nakatatanda akong kapatid na meron na rin namang trabaho pero dahil pamilyado na rin sila ay limitado na lamang ang perang na ibibigay nila sa bahay. At dahil nga sa hindi ko pa kayang makapagbukod noon ay sa bahay ko muna itinira ang aking mag-ina. At naging maayos naman ang relasyon ng nanay ko at ng kinakasama kong si Lena, Papa Dudut. Alam mo, Lena, ito ha. Payong nanay lang. Total ako na rin naman yung tumatayong nanay mo dahil dito kayo nakatira sa bahay ko. Ano po yun, Ma? Kapag nakakalakad na yung anak mo at matibay na yung tuhod, turu-turuan mo na ng mga gawaing bahay. Hindi kasi porke lalaki, dapat masanay na walang alam sa buhay. Hindi dapat kalakihan ng apo ko na palaging umaasa sa mga babae, sa mga bagay na pwede naman nilang gawing mag-isa. Yun naman po talaga ang plano kong gawin pag lumaki na po yung anak namin ni Danilo. Napaunti-unti, tuturuan ko siya na gumawa ng mga gawaing bahay para may alam naman siya. Oo, kasi yan yung bagay na hindi ko nagawa at naturo nun kay Danilo. Biruin mo ha, 4 silang magkakapatid at si Danilo lang ang lalaki. Siyempre, dahil nga uniko iho, spoiled ng tatay, kaya pinagbawalan ako na paggawain ng mga gawaing bahay. Palibhasa, magkalinyang pag-iisip ng mag-amang yon. Kaya nga lagi ko sinasabi kay Danilo na manang-mana siya sa tatay niya.
Medyo napansin ko nga po kay Danilo na ayaw niya na gumagawa ng mga gawaing bahay. Mabilis mag-init ang ulo niya. Tapos pag ginagawa naman niya hindi pulido yung trabaho niya. Kagaya na lang pag naguhugas siya ng pinggan. Madalas masebo pa yung mga hinugasan niya kaya nag-aaway kami. Kaso ayaw din talaga patalo nung anak niyong yun eh. Mangangatwiran pa na sana raw ako na lang gumawa para di na ako magreklamo. Gawain niya talaga yan. Kaya nga puro sakit ng ulo yung daladala niya sa pamamahay na to. Lalo na nung nagsipag-asawa na yung mga ate niya. Siyempre bago kayo dumating ng apo ko sa buhay namin, kami lang dalawa magkasama. Aba hindi ko maasahan ang lintik na yan sa mga gawaing bahay. Mas inuuna pa ang magreklamo kesa tumulong sa akin. Tapos kung gagawa naman magdadabog. O kaya hindi aayusin yung ginagawa. Kaya madalas kami nag-aaway. Akala ko nga magbabago na siya ngayong tumanda na at nagkaanak. Pero para bang naging mas malala pa kasi lahat inaasa na niya sa'yo. Kawawa ka naman tuloy. Ma, bakit kung ano-ano na naman pong pangit na bagay yung sinasabi nyo kay Lena tungkol sa akin? Ha? Ay hindi Wala ko sinasabing ganon. Anong wala? Dinig na dinig ko kayo, nandun pa lang ako sa may pinto. Mahal, hindi mo naman sinabi na uuwi ka ng maaga. Oo, kasi wala kaming overtime. Kaya tuloy nahuli ko kayo na pinag-uusapan ako. Nagkukwentuhan lang naman kami ni Mama. Tapos ako yung naisip yung pagkwentuhan, ganon? Nabanggit lang naman ni Mama. Hindi ka naman namin sinadyang pag-usapan. Pakiramdam ko sinadya nyo kasi kanino ko pa nakakagat yung dila ko eh. Bakit pa kasi apektado ka dyan? Sa totoo naman yung lahat ng mga sinabi ko kay Lena tungkol sa'yo. Di lumabas na rin yung totoo na pinagkwentuhan nyo nga ako. Ay, hindi lang palabas na pinagkwentuhan. Dahil sinisiraan nyo ako sa kinakasama ko. Anong sinisiraan? Hindi ganun yun, no? Hindi raw, pero kung todo kayo lait sa akin. At ikaw naman, Lena, huwag ka nga masyadong nakikinig sa nanay ko. Alam ko na close kayo, pero sige ka, magiging kamukha mo na siya. Danilo naman, nanay mo pa rin yung pinagsasalitaan mo ng ganyan. Alam ko, pero wala pa naman sa kalingkingan ng mga masasakit niyang sinabi tungkol sa akin yung sinabi ko tungkol sa kanya, di ba? Tsaka sa lagay, pag siya nagsabi ng masama tungkol sa akin ayos lang kasi nanay ko siya. Pero pag ako gumawa nun, masamang anak ako dahil nanay ko siya? Para naman yatang di patas yun. Hirap kasi sa inyo, akala nyo kung sino kayong perpekto. May mga pagkukulang din naman kayo sa sarili nyo. Papadudot masaya naman ako na magkasundo sina Mama at Lena. Kaya sila close. Pero dahil sa sobrang close nila ay nakakairita na. Lalo at idinadaan na ng nanay ko sa aking kinakasama ang mga problema at reklamo niya sa akin. At sa tono pa ng pananalita niya. Akala mo kung sinong inapi kaya lalong nakakairita. Kahit na nanay ko pa siya ay sinagot ko pa rin siya ng pabalang dahil pakiramdam ko ay napahiya ako sa mga pinagsasabi niya sa kinakasama ko. Simula noon ay tuluyan na akong nawala ng amor at respeto sa nanay ko. Kontrabida sa mga teleserye ang tingin ko sa kanya at hindi na niya pinalagpas kahit na anak niya pa ako. Madalas ay hindi na rin ako sumasabay na kumain sa isang mesa kapag nandun siya. Bagay na napansin nga ni Lena. Pero minsan lang naman mangyari yon. Lalo't maaga akong umaalis para pumasok sa trabaho at madalas ay gabi na akong umuwi. Kung hindi tulog pa ay tulog na noon ang mama ko. Isang gabi nagkaroon kami ng pagkakataon na makapagkwentuhan ni Lena at marami kaming napag-usapan na mga bagay-bagay, papadudot. Namimuhan ka na naman dahil 5 beses kang na-late sa cut-off nyo. Oo, di mo ba nabasa dyan? Nagsorry na lang ako para kunwari may pakay ako sa memo nila. Paano nangyari yun? 10 minuto lang naman yung layo ng tinitira natin sa pinapasukan mo. Paano ka nalilate? Ha? Ano kasi? Ano? Ang nilagay mo lang kasi rito sa incident report mo hindi na mauulit. Ano yun? Wala man lang rason. Wala rin namang kwenta na magrason pa kasi nandyan na nga yung memo, di ba? Sige. Balik tayo sa tanong ko. Ano nga yung rason? Bakit ka nalilate? Bakit kasi inaalam mo pa? Kita mong tapos na naman, di ba?
Sagutin mo na lang tanong ko. 1, 2. Oo na. Ikaw talaga ano? Ginawa mo pa akong bata. May nalalaman ka pang pabilang-bilang dyan. Danilo, 3. Huwag mo nang hintaying mag-4, makakaltukan kita. Minsan kasi, hindi namin napapansin ng mga kasamahan ko na alas 8 na pala. Tapos napasara pa yung yosi at kwentuhan namin sa kantin. Ang aga-aga namang chismisan yan. Hindi naman palagi. Anong hindi palagi? Nung nakaraang buwan namemohan ka rin dahil panay ka over break. Tapos magdadahilan ka pa na hindi palagi. Alam mo, lokohin mo na lelang mo, wag ako. Oh, ayan ka na naman. Nagagalit ka na naman. Sige nga, sabihin mo paano ako hindi magagalit habang tumatagal papangit ng papangit tong record mo sa kumpanya nyo eh. Parang kailan ka lang naman nagsimula rito. Baka nakakalimutan mong hindi ka pa nga regular dito pero wagas na tong mga memo mo. Malapit ko na tong ipalaminate at i-display dyan sa dingding ng bahay natin. Sige ka. Grabe naman. Ano yan, wall of shame? Bakit hindi? Mukha naman kasing proud na proud ka pa sa mga memo mo. Kaya i-display na natin para naman makita ng mga bisita ni Mama. Alam mo, kakadikit mo kay Mama, nagiging kaugali mo na siya. Anong sinabi mo? Katono mo na rin siya magsalita. Yung pagganyan mo ba? Yung may nalalaman ka pang display. Ganyan-ganyan si Mama sa akin nun eh. Kadidikit mo kasi sa kanya, kaya nahawa ka na ng ugali niya. Ano namang masama doon? Masama yun, kasi pareho na kayong nakakainis. At kami pa palang nakakainis. Kasalanan ba namin na nagkakaintindihan kami pag tungkol sa iyo ang usapan? Saka wag mo ngang ibahin ang usapan. Wag mong isali yung mama mo rito kasi labas siya rito. Hirap sa'yo, hilig mo mandamay ng iba eh. Bakit kaya hindi mo ayusin at baguhin yung ugali mo, no? Sobra ka naman. Sobra na kung sobra pero pamilyado ka na. Hindi ka na binata na pwedeng magpabanjing-banjing sa trabaho mo. Di na pwede yung aalis ka kung kailan mo gusto, lalo na may anak ka nang sinusuportahan. Hindi ko naman kayo pinababayaan ah. May nabibigay ako sa yung pera tuwing sahuran. Meron nga, pero kulang. Alam mo, di naman ako magrereklamo kung sapat lang talaga eh. Pero mapapanot na lang ako sa kakabudget, hindi ko talaga mapagkasya yung sahod mo. Buti sana kung hindi ka pala hingi ng masarap na ulam. Gusto mo pa palaging nagkakarne. Palibasa wala kang alam sa presyo ng kilo nun sa palengke. Ay, magkaroon ka naman ng pangarap para sa amin ng anak mo. Paano tayo makakaipon para makabukod niyan kung ganyan ka magtrabaho? Please Danilo, ayusin mo naman. Papadudot kahit na nainis ako kay Lena dahil sa dami ng mga issue na sinabi niya sa akin hindi lang sa trabaho kundi sa nanay ko na rin, ay alam ko sa aking sarili na totoo naman ang lahat ng yon. Paiba-iba ako ng mga napapasukan at wala akong naging permanenteng trabaho dahil sa dami ng problema ko. Kadalasan po ay tungkol yon sa pakikisama at minsan kasi sobra-sobra tapos ay minsan naman ay kulang na kulang. Madali rin akong magsawa at tamarin sa isang bagay na paulit-ulit ko nang ginagawa. Kaya nga kahit na anong kagustuhan naming makapagbukod ni Lena ay alam namin na hindi pa talaga kakayanin dahil sa liit at hindi stable na kinikita ko. Tapos imbes na magsikap sa pagtatrabaho at lumakas ang aking loob para mas makapagpatuloy ay na-depress ako. Pakiramdam ko ay naparalisa ang buong katawan ko sa mga problemang binato sa akin ng kapalaran. Kaya naman hindi ako makakilos ng maayos ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi na nga ako produktibo sa aking ginagawa ay natanggal ako sa pinapasukan ko ng mga panahong yon. Pero inilihim ko yon kay Lena dahil baka mag-alala siya at mamroblema. Nakiusap na lamang ako sa iba kong kakilala sa dati kong mga pinasukan na bigyan ako ng racket para naman kahit papaano ay may kitain ako, pero alam ko na niloloko ko lamang ang aking sarili dahil hindi matatapatan ng mga barya-baryang kita ko ang sinesweldo ko kada kinsenas at katapusan sa dati kong pinapasukan na kalkulado ko na
ang aking kikitain. Kaya naman napansin nyo ng misis ko. Kaya para mapagtakpan na natanggal ako sa trabaho at makapagbigay pa rin ng pera kay Lena nang hindi niya pinagdududahan ay nangutang na nga po ako. Alam ko naman na mapanganib yung ginawa kong yon pero ayoko lang talagang mag-away kaming dalawa. Saka hindi pwede na mawalan ako ng perang pambigay dahil nga may anak kami na sinusuportahan ko. Kaya lang ay lumobo lang ang utang na yon. At umabot na sa punto na hinahunting na ako ng mga pinagkakautangan ko. Kaya wala na rin po akong nagawa kundi ang magsabi kay Lena at tulad ng reaksyong inaasahan ko ay nagalit siya sa akin ng husto. Papa Dudut. Danilo, ano bang pumasok sa isip mo para gawin yung bagay na yun? Marami. Sa sobrang dami di ko na alam ano talaga yung tama sa mga naiisip ko. Kaya nagpadalos-dalos ka na lang sa desisyon mo, ganun ba? Akala mo siguro yun yung tamang gawin, pero hindi mo na naisip yung balik nitong problema sa atin. O ngayon, wala ka na nga trabaho tapos ang dami mo pang utang. Pero nagawa ko lang naman yun para hindi magkulang sa perang binibigay ko sa'yo. Baka nakakalimutan mong panereklamo mo sa akin na kakarampot lang ang sinusweldo ko. Magkaibang bagay naman yun. Kasi itong mga binibigay mo sa akin ngayon, inutang mo pala. Hindi ka ba nakikinig? Ginawa ko lang naman yun kasi nga kailangan... Nakikinig ako at naiintindihan ko ang rason mo pero kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin matanggap na kailangan mo pang mangutang pantapal sa sweldo mo kasi nawalan ka ng trabaho. Yun yung punto ko doon, Danilo. Nawalan ka ng trabaho at hindi mo yun sinabi sa akin. Naiintindihan mo ba yung bigat ng kasalanan mo? Oo, pero... Pero ano? Sabihin mo! Natakot kasi ako sa'yo eh. Natakot ako sa kung anong pwede mong sabihin sa akin. Kung ano man ang mga sasabihin ko sa'yo, alam mo sa sarili mo na totoo lahat yon. Hindi naman kita pagsasalitaan ng masakit kung wala akong dahilan, di ba? Pero ikaw ang gumawa ng mga dahilang yon. Tapos silitanyahan mo ako ng ganyan. Kaya nga kasalanan ko talaga yung nangyari. Natakot ako na harapin yung bunga ng mga maling desisyon ko. Natakot ako na marinig sa'yo lahat ng mga pagkakamali ko. Kasi kilala ko ang sarili ko eh. Imbis na tanggapin yung mga kasalanan ko at magsikap, madali ako maapektuhan. Kaya nalulugmok agad ako. At yun din ang dahilan kaya naging desperado na ako. Sana iniisip mo man lang kami ng anak mo bago ka naging desperado. Iniisip ko naman kayo. Palagi ko kayong iniisip kaya nagawa ko yung mga bagay na yun. Maniwala ka sa akin, Lena. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin. Ewan ko, pero malapit na talaga akong maniwala sa mama mo na hindi ka maasahan. Si mama na naman. Alam mo, namumuro na talaga sa akin yung nanay ko na yan. Bakit ka nagagalit sa kanya? Totoo naman yung mga sinabi niya. Saka kumpara sa akin mas matagal ka nang nakasama ng nanay mo kaya kabisado na niya yung ugali mo. Oo nga, pero hindi pa rin tama na sinisiraan niya ako sa'yo. Hindi ka niya sinisiraan. Ikaw ang sumisira sa sarili mo. Pwede ko naman kasing hindi paniwalaan yung mga sinasabi niya dahil araw-araw nagbabago ang tao para sa ikabubuti niya. Pero hindi mo yung magawa sa sarili mo. Sa katunayan, puro na lang sa ikasasama mo at ng pamilya natin yung mga ginagawa mo. Sabihin mong hindi, patunay yung mga memo mo sa dati mong trabaho sa mga violation na pinaggagawa mo. Sorry na, hindi ko naman sinasadya eh. Siguro nga tama kayo ni Mama na masyado kong sutil at hindi maaasahan. Ewan, personalidad ko na siguro. Akala ko nun wala makakapagpabago sa akin kasi kahit nga mga pangaral ng nanay ko hindi ko sinusunod. Sabi niya mag-aral daw ako ng mabuti para makapagtapos ako pero inayawan ko kasi nahihirapan ako. At tingin ko hindi para sa akin ang pag-aaral. Pero mas nahihirapan ako ngayong maghanap ng matinong trabaho dahil prioridad ng mga ina-applyan ko yung mga may tinapos. At wala ako noon. Kaya nga pakaisipin mo yung mabuti dahil hindi mo na mababalik yung nakaraan. At kahit na magsisi ka pa at magmukmok, wala ka nang magagawa. Alam mong hindi yan ang sagot kundi magpakatino at magpatuloy. Pero kung hindi mo talaga kaya, hayaan mo akong tulungan ka. Ako na magtatrabaho
trabaho, ikaw magbantay sa anak natin. Papadudot para akong binanlian ng kumukulong tubig na sinundan ng isang balding punong-puno ng yelo dahil sa mga sinumbat sa akin ni Lena. Lahat kasi yon ay totoo at para bang natapakan noon ang aking pagkalalaki. Kasi wala naman akong nagawa, alam ko na pag ako lang ang dumiskarte ay lalo kaming mababaon sa utang. Nung ako pa nga lang mag-isa ang nakakaalam ng problema ko ay para bang masisira na ako ng ulo. Kaya nga tulad ng payo sa akin ng kinakasama ko ay nagsikap ako sa paghahanap ng trabaho. Pero pinag-isipan ko rin naman kung siya na lang muna ang pagtatrabahuhin ko dahil mas madiskarte at malakas ang loob niya kaysa sa akin. Hindi nga nagtagal ay pumayag akong mamasukan si Lena at kapag rest day niya ay ako naman ang rumaraket. Pinatos ko na talaga kahit na anong pwede katulad ng pagtatao sa mga tindahan, pagiging delivery boy or waiter sa mga catering event. Lahat ng yon ay ginawa ko para makapag-ipon ng pambayad sa aking mga utang. At hindi yon lingid sa kaalaman ng nanay ko, Papa Dudu. Ma, pwede ba mag-usap tayo? Anong pag-uusapan natin? Kita mo nagbabasa ako ng pocketbook eh. Mamaya na lang po kayo magbasa. Importante po kasi to. Ano ba kasi yun? Kagabi po dun sa birthday party ng kumare nyo. Alam kong nandun kayo kasi nga kumare nyo yung kumuha sa catering namin para sa party nila. Andun nga ako. O tapos? Anong o tapos? Manaman eh, naglolokohan ba tayo rito? Oo. Naglolokohan lang tayo rito kasi hindi ko maintindihan yung tinutumbok ng usapang to. Ano ba kasi ang gusto mong sabihin? Sabihin mo na. Hindi yung inaabala mo ang pagbabasa kung lentik ka. Tinatawag ko kasi kayo kagabi doon dahil isa ako sa mga waiter. Pero hindi nyo man lang ako pinapansin. Nakailang tawag ako ng mama pero di kayo lumilingon. Napansin na nga ako nung katabi nyo at sinabihan kayo na tinawag ko kayo pero umiling lang kayo at kumain. Inisip ko na lang na baka wala kayo sa mood makipag-usap kaya nagtrabaho na lang ako. Pero pagdaan ko ulit sa likod nyo, narinig ko na nabanggit ng katabi nyo yung pangalan ko. Kasi nga raw nakita niya ako na nag-waiter sa catering service tong party na yon. Pero sabi nyo, hindi ako yon. Na wala kayong anak na ganun ang trabaho. Tama ba naman yun? Sa ayaw ko lang na pag-usapan yung tungkol sa'yo kaya ganun na lang sinabi ko. Tinatanong ko kung tama ba yun kasi nakaka-insulto kayo eh. Para sa akin tama yon. Kasi yung mga taong yon, sigurado akong pagtatawanan ka pag kinumpirma ko na ikaw nga yun at ganun lang ang trabaho mo. Kaya sinabi ko na hindi ikaw para matapos na agad ang usapan namin. Tsaka kung na-insulto ka, kamusta naman yung nararamdaman ko bilang nanay mo? Akala mo yata hindi masakit sa akin na pagtawanan ng ibang tao yung hanap buhay mo. Kasi maliit yung kita, ganito ganyan. Lalo alam ko naman sa sarili ko na ginawa ko ang lahat para mabigyan ka ng mabuti at maayos na kinabukasan. Hirap sa inyo, inuungkat nyo na naman yung nakaraan eh. Ang problema rito yung pagtanggi nyo sa akin na anak nyo. Bakit ka nagagalit sa bagay na yon? Kasalanan ko ba? Na hirap akong ipagmalaki ka dahil sa ugali mong yan? Kung yung pagiging sutil ko nung araw ang sinasabi nyong ugali, nagbago na ako. At nagsisikap na ako ngayon para sa pamilya ko, ma. Dapat lang naman talaga na magsikap ka. Dahil nabanggit sa akin ni Lena na marami ka raw pinagkakautangan na kailangan mong bayaran. At lahat ng yon ay kagagawa ng padalos-dalos mong desisyon sa buhay. Kahit nanay mo ko sumuko na ako sa ugali mong yan. Kaya hindi mo ako masisisi kung ganito ako sa'yo ngayon. Para sa akin, pambawi ko to sa lahat ng konsumisyon na pinaranas mo sa akin nung araw. Kumbaga gusto ko na lang na hindi mangonsumi sa'yo. Lalo na't nandyan naman na yung kinakasama mo. Kawawa nga lang siya kasi ang bata-bata pa baka tumanda agad kung hindi ka magbabago. Alam mo Danilo, imbis na umiyak-iyak ka dyan o magtampo-tampo, mabuti pang gawin mo pagtuunan na lang ng atensyon ng buhay nyo. Magsumikap ka para makabayad ka sa mga utang nyo. Magpakatino ka sa pagtatrabaho para matustusan mo ang mag-ina mo. Patunayan mo sa akin na responsable ka na. Baka sakaling magbago ang tingin ko sa'yo at maipagmalaki na kita.
Papa Dudut, alam kong masakit ang mga sinabi sa akin ng mama ko. Pero wala naman akong magawa dahil lahat ng yon ay totoo at tagos sa buto. Kasalanan ko naman talaga ang mga maling desisyon ko sa buhay kaya naging pangit ang resulta nito. At ang masakit pa ay karamay ko pa sa mga kamalasang yon si Lena at ang aming anak. Pero ayoko nang malugmok at patuloy na kaawaan ng aking sarili sa sitwasyon na kinasasadlakan ko. Sa halip ay nagsikap ako para makabangon. Hindi nagtagal ay nakaipon naman kami ng pera ni Lena na pambayad sa mga utang ko at pinangako ko sa kanya na hindi na ako basta-basta gagawa ng desisyon na hindi siya kinukonsulta. Marami po akong natutunan sa mga karanasan ko sa buhay na dinala ko nitong tumanda na ako. At kasama na nga doon yung mga hindi pagpapasaway sa mga magulang natin. Dahil posible nila tayong bawian pagdating ng panahon. Pero hindi naman ako tuluyang kinahiya at tinakwil ng mama ko and in fact, maayos ang relasyon namin ngayon dahil pinatunayan ko sa kanya na seryoso na ako sa pagbabagong buhay para sa ikauunlad ng aking sarili. At yun naman ang pinaka-importante. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Danilo. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga sakit na dulot ng kahapon na mahirap takasan. Minsan ay para itong bisita na walang pasabi kung dumalaw sa atin. Ikaw, kabarangay, meron ka bang masakit na nakaraan na hindi malilimutan? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga nakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories. Ako nga pala si Edgar, 35 years old at taga Quezon City. Hindi po talaga ako mahilig sa radyo, pero isang beses ay napakinggan ko ikaw, Papa Dudut, sa taxi na sinasakyan ko nung pauwi na ako sa bahay namin. Natuwa talaga ako at nakarelate sa mga kwento na narinig ko kaya naman naisipan kong sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang pag-iibigan namin ng kababata kong si Iris. Magsisimula ang lahat noong nasa college pa lamang kami. Schoolmate kami ni Iris at naging kami noong high school pa lamang. Kung ilalarawan ko siya, masasabi ko na maganda talaga si Iris. Makinis ang balat, mahaba ang alon-alon niyang buhok, at meron siyang magagandang pares ng mga mata. Mahal na mahal ko siya at para sa akin ay siya na ang babaeng gusto kong pakasalan at makasama habang buhay. Kaya nga palagi ko yung sinasabi at pinapaalala sa kanya.
Nagustuhan mo ba yung fishball sauce nila Manong dito? Ay oo, ang sarap. Naparami tuloy ako ng lagay kanina. Ayos lang yun. Kung gusto mo pa, magsabi ka lang ha. Libre ko. Naku, baka maubos naman yung allowance mo kakalibre sa akin ng fishball Sus! Mura lang naman yung fishball eh. Ayos na yun. Tsaka date natin to kaya ako ang taya. Thank you, pero marami-rami pa naman akong natusok kanina. Tingin ko ayos na to. Okay, sige. Kain ka lang. Salamat. Hayaan mo, sa susunod kapag nakagraduate na tayo at meron na tayong sari-sariling trabaho, ako naman ang manlilibre sa'yo. Siyempre, hindi porke ikaw yung lalaki, ikaw na dapat ang laging taya sa mga date natin. Ililibre mo rin ako ng fishball? Hindi lang fishball, kahit anong masasarap at mamahaling pagkain na gusto nating kainin. Ano bang pangarap mong kainin? Parang wala naman. Iba kasi yung gusto ko. Hindi yung mga pagkain na bibili sa restaurant. Eh ano? Luto mo. Luto ko? Eh hindi nga ako marunong magluto. Yung simpleng pagpiprito nga lang ng itlog, palagi ko pang nasusunog. Kaya lagi rin akong pinapagalitan ni nanay eh. Paano raw ako mag-aasawa kung pagprito lang ng itlog eh hindi ko pa magawa ng tama? Anong sagot mo? Sabi ko, wala pa naman sa isip ko yung pag-aasawa kasi mga bata pa tayo. Tama naman, di ba? Oo, tama naman. Tsaka, nag-aaral pa tayo at yun ang mas focus ko. Kaya, pasensya ka na dahil hindi mo muna matitikman ang masarap na version ng luto ko. Dahil hindi ko pa yan priority na pag-aralan. Baka kasi pag sumarap ng mga luto ko isipin ng nanay ko na gusto ko na mag-asawa. Uy, pero wag naman sasama loob mo ha. Kagaya nga ng sinabi ko, mga bata pa tayo at nag-aaral pa lang. Hindi naman masama ang loob ko. Tsaka, naintindihan ko naman ang punto mo eh. Sure? Promise? Sure. Promise. Kaya kung ako sa'yo, mangarap ka ng masasarap na pagkain na gusto mong orderin at kainin sa mga future date natin. Kasi sagot ko na yan. Ako nang bahala. Sinisigurado ko sa'yo na magiging asensado ako sa buhay. Lalo na sa magiging trabaho ko. Alam mo naman na gustong-gusto ko magtrabaho sa opisina at magkaroon ng mataas na posisyon, di ba? Oo. Kaya nga wala pa talaga sa isip ko ang pag-aasawa kasi gusto ko muna unahin yung career ko. Ikaw ba? Anong pangarap mo pagka-graduate natin? Ang makasal tayo. Kasasabi ko nga lang na hindi ko pa priority yung pag-aasawa Kulit mo naman. Ikaw naman parang binibiro ka lang. Siyempre, magtatrabaho muna ako kagaya mo para makapag-ipon pampakasal natin. Naku, wag ka agad mag-ipon pampakasal natin. Mag-ipon ka muna para sa sarili mo. Ano namang gagawin ko sa perang yun? Marami. Pwede mong gamiting investment. Pwede kang bumili ng mga property, ganun. Pwede rin pang business, pang travel, o di kaya emergency fund. Naku, dami naman nun. Marami talaga. Kaya dapat yun ang unahin mo, no? Kaysa yung pampakasal natin. Ayaw mo lang yata akong pakasalan eh. Hoy, hindi ko sinabi yan, ha? Pero sana naiintindihan mo talaga ako, ha? Alam mo, naniniwala kasi talaga ako na malaki at malawak pa tong mundo na ginagalawan natin para manatili tayo sa iisang tabi lang. Anong ibig mo sabihin? Kasi kapag nagkapamilya na tayo, doon na lang tayo nakafocus. Lalo na sa mga magiging anak natin. Alagain kasi sila. Gusto ko naman makasal sa'yo at maging nanay sa mga anak natin sa hinaharap. Pero, tsaka na yun, mas gusto ko munang tuparin yung mga pangarap ko para sa aking sarili. Pag okay na ako, tsaka na tayo magpakasal. Papadudod sa aming dalawa ay masasabi ko na si Iris ang mayroong mataas na pangarap. Hindi naman sa minamaliit ko ang pangarap ko kundi magkaiba lang talaga kami ng gustong gawin sa oras na makapagtapos na kami at makapagtrabaho. Priority ko kasi ang pagbuo namin ng sariling pamilya. Samantalang si Iris ay gusto munang bumuo ng career, bagay na sinusuportahan ko rin naman. Hindi nga nagtagal ay natupad na nga ang isa sa mga pangarap namin ni Iris nang makapagtapos kami sa kolehiyo. At makalipas lamang ang isang linggo ay nabalitaan ko na may job interview na si Iris mula sa kumpanya na matagal na pala niyang inaplayan. Samantalang ako ay gusto munang magpahinga dahil nakakapagod mag-aral ng ilang taon. Noong natanggap ni Iris ang trabaho ay saka naman ako nag-apply ng mapapasukan. Hindi nagtagal
Pareho na kaming may sariling trabaho at makaraan ng 2 taon ay nag-decide na kaming mag-live-in, Papa Dudut. Pagod ka ba? Sakto lang. Nangalay lang tong binti ko kakatayo kanina dun sa sakayan nung nag-aabang na tayo para makauwi. Grabe, ang tagal natin nakasakay. Muntik pa tayong abutan ng ulan. Oo nga eh. Buti na lang nakauwi na tayo, no? Buti pa, masayihin ko na lang muna yung binti mo habang nakaupo tayo rito sa sofa. Ay, sure ka? Hindi ka ba pagod? Di naman, konti lang. Tsaka pagdating sa'yo, hindi ako mapapagod. Naku, ang corny. Oh, ayan. Ayusin mo pagmasahe, ha? Oo naman. Siguradong mawawala yung pamamanhid nito. Sana nga. Grabe, no? Anong grabe? Ang saya-saya ni Laika at Dion dun sa kasal nila kanina. Kala mo naman hindi ka muntik maghiwalay dahil kailangan pumunta ni Dion sa Australia para magtrabaho. Kilala naman natin si Laika na hindi talaga kaya ang LDR, di ba? Pero nakaya pa rin naman niya dahil sobrang faithful din kasi ni Dion. Never din niyang pinaramdam kay Laika na malayo sila sa isa't isa. Piruin mo, araw-araw tumatawag at nagve-video call. Ganun naman talaga mga taong nagmamahalan. Walang distansya ang makakahadlang. Kaya nga bilib din ako sa relasyon nila kasi nagawa pa rin nilang harapin yung mga takot at agam-agam nila sa mga sarili nila para sa future nila. Yang si Dion, ayaw niyan sana magtrabaho sa ibang bansa kasi nga raw iba yung kultura doon kaysa dito sa Pilipinas. Tsaka kakagraduate lang natin noon, aalis agad siya. Si Laika naman, ayaw sa LDR pero sumugal pa rin sila. Sabi sa akin ni Laika pareho raw nilang pinag-ipunan ni Dion yung ginastos sa kasal nila. Pero mas malaki pa rin daw doon yung parte ni Dion. Tapos meron din daw silang kanya-kanyang savings at meron din para sa magiging anak nila. Galing no? Nakakatuwa sila. Oo nga, nakakatuwa nga. Tayo kaya, no? Anong tayo? Kailan kaya tayo? Ikakasal? Sira, hindi. Magkaka-baby. Gusto mo ngayon na, unahan na natin yung dalawa. Uy, ayoko pa. Grabe naman sa pagtutol. Sorry naman. Pero seryoso ba yun? Na ayaw mo pang magka-baby tayo? Oo, seryoso. Pero, di naman na tayo mga bata eh. Tsaka nakatira na tayo sa isang bubong na parang mag-asawa. Parang pa lang, pero hindi pa tayo kasal. O edi, will you marry me? Sira, ikaw talaga, no? Anong ako? Seryoso ko rito, nagpo-propose ako sa'yo. Talaga? Bakit walang sing-sing? Anong wala? Meron, teka. Kukunin ko ah. Uy, sandali! Uy, joke lang! Joke lang kasi! Anong joke lang? Alam ko naman na may sing-sing ka na dyan kasi nakita ko nung nakaraang araw nung nag-aayos ako ng kwarto natin. Nakita mo? Ibig sabihin, inusurpresa yun. Ayos lang naman, pero hindi pa rin naman ako handang magpakasal sa'yo eh. Kaya, okay lang din na huwag ka muna mag-propose. Ano pa? Di pa nga ako nagpo-propose, rejected na ako agad. Hindi naman sa ganun, pero sana naiintindihan mo, Edgar. Naiintindihan ko naman na hindi ka pa handa na magkapamilya tayo. Tsaka, yung singsing na yun, andun lang naman yun. Yun mawawala. Nakatabi lang yun kung kailan ka na handa. Thanks, Edgar. Tsaka, salamat din sa pagmasahe ng binti ko ah. Medyo nawala na nga yung ngalay. Wala nga naman. Buti pa, maliligo na ako para makatulog na tayo. Okay, sige. Lock mo yung banyo. Baka pasukin kita. Sira ka talaga. Papa Dudut, aaminin kong nalungkot ako sa pagtanggi ni Iris at bahagyang nadismaya dahil buong akala ko ay handa na siyang makasal. Dahil nakatira na kami sa isang bubong. Pero nagkamali ako. Hindi pa pala talaga niya gusto
Lalo na nagsisimula pa lamang kami sa aming mga career. Tama naman siya kaya sinantabi ko ang pansarili kong kagustuhan at nirespeto ang sa kanya. Nag-focus na lamang kami sa aming kanya-kanyang trabaho habang patuloy na nangangarap ng maganda at maayos na buhay para sa aming pamilya sa hinaharap. Naging numero 1 akong taga-suporta ni Iris pagdating sa mga bagay na gusto niyang maabot, lalo na sa kanyang trabaho. Labis ko rin siyang hinahangaan dahil nakita ko sa kanya ang determinasyon na matupad ang mga pangarap niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kapag mahal mo ang isang tao ay sinusuportahan mo siya sa lahat ng bagay na gusto niyang makamit sa kanyang buhay. Basta hindi yon nakakasama sa kanya at sa inyong relasyon. Yon kasi ang paniniwala ko. Kaya nga buong buo kong sinusuportahan si Iris sa pangarap niya habang pinagsisikapang matupadin ang sarili kong pangarap. Mataas ang ambisyon ni Iris na ma-promote sa kanilang kumpanya. Samantalang ako ay kontento na sa posisyon ko. Basta kumikita ako ng disente ay hindi na ako naghahangad pa ng sobra. Pero naunawaan ko naman si Iris kung tingin niya ay hindi pa sapat ang naaabot niya at gusto niya pang umangat. Napaka-hardworking at dedicated niya kasing tao pagdating sa kanyang trabaho. Mabilis na lumipas ang 2 taon at nakatuon lamang ang atensyon ni Iris sa katuparan ng kanyang mga pangarap, papadudot. Babe, kanina ka pa dyan sa harap ng laptop mo ah. Hanggang dito ba naman sa bahay, nagtatrabaho ka pa rin? Grabe ka naman sa kanina pa. Mga 30 minutes pa lang naman ako nagtatrabaho ah. Tsaka, kailangan ko na kasing gawin to eh. Dahil baka matambakan ako pag sa opisina ko pa to ginawa. Wala ngang alam yung boss ko kundi magparash ng trabaho kahit nga hindi pa nakakasayad yung puwet ko sa upuan. Gaano pa ba katagal yan bago matapos? Di ko alam. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba to? Trabaho ko nga. Alam ko, nakikita ko. Pero gusto ko lang naman napansinin mo ko dahil malapit na ako magselos dyan sa trabaho mo eh. Ano ka? Bata para magselos sa trabaho ko? Babe naman eh. Yung kasi ang pinapalabas mo eh. May paselos-selos ka pang nalalaman eh, may trabaho ka rin naman. Meron nga pero ginagawa ko lang sa opisina at hindi ko inuuwi dito sa bahay natin. So, anong pinapalabas mo? Masama na kahit hanggang dito sa bahay nagtatrabaho ako? Hindi sa ganun babe. Pero ang akin lang sana magkaroon naman tayo ng quality time. Yun bang tayo lang at wala kang trabahong ginagawa? Anong tayo lang? Magkasama naman tayo sa bahay ah. Hindi pa ba sapat yun? Iba naman yun eh. Paanong iba? Sige nga, ipaintindi mo sa akin kasi nabobo ko bigla eh. Babe naman eh. Wag mo akong mababe-babe ha. Pinaglaanan kita ng ilang minuto para ipaliwanag kung anong ibig mong sabihin dyan kahit na busy ako rito sa trabaho ko. Yan na nga ang point ko. Palagi kang busy sa trabaho mo na ultimo rito sa bahay, nagtatrabaho ka pa rin kaya napapabayaan mo na ako. Paano kita napapabayaan hindi ka naman toddler para intindihin ko, di ba? Ano, batang paslit ka ba? Sabihin mo para ipagtimpla kita ng gatas at maipagheli kita nang makatulog ka na dyan. Iris naman eh. Akala mo yata nakikipagbiruan ako sa'yo eh, no? Itong mukhang to, tingnan mo, mukha ba ako nakikipagbiruan? Seryoso ako, Edgar. Alam mo, inistorbo mo na nga ako rito sa ginagawa ko. Sinira mo pa yung mood ko. Dapat chill lang ako lalo na't nasa bahay ako eh. Kasi wala yung maiingay kong kaopisina na puro chismisan lang ang alam. Pero heto ka, pinasasama ang loob ko dahil sa tantrums mo. Di ako nagtatantrums ha. Anong hindi? Anong tawag mo dyan sa ginagawa mo? Humihingi lang ako ng oras sa'yo. Pwes, busy ako. Sorry, kaya wala akong mabibigay na oras sa'yo. Kita mo nagkukumahog na akong matapos tong ginagawa ko, tapos ini-stress mo pa ako? O di yan, imbis na natapos ko to agad, wala na. Bumagal ako lalo na kasi inistorbo mo. Sobra ka naman sa inistorbo. Bakit? Totoo naman ah. Naglalambing lang naman yung tao. Wag mo muna akong lambingin ah, kasi wala nga ako sa mood. Buti pa, lumayo-layo ka muna. Nakakapikon ka na. Nakakasira ka ng momentum eh. Wala ka bang ibang gagawin? Gumawa ka kaya ng kahit ano, wag mo lang ako istorbohin. Kaya mo't, alis na! Alis! Oo na. Makapagtaboy naman to. Ano tingin mo sa akin, aso? Bahala ka na mag-analyze, basta ako busy dito.
Tsaka huwag ka munang bumalik sa kwarto ha. Ayoko sabi ng istorbo. Papadudot na uwi nga sa pagtatalo at tampuhan ng simple kong paglalambing kay Iris. Aminin kong nasaktan ako ng husto dahil hindi naman mabigat na bagay ang hinihiling ko. Nami-miss ko lang talaga siya at gusto kong magkaroon kami ng oras sa isa't isa na walang trabahong namamagitan. Pero pinanindigan ni Iris na mas importante ang trabaho niya kesa sa akin. Ilang araw din kaming hindi nagkibuan hanggang sa hindi na ako nakatiis at ako na ang nag-sorry. Naging okay din naman muli kami at tulad nung dati ay inunawa at sinuportahan ko na lamang siya. Hanggang sa nagbunga ang pagsisikap ni Iris nang ma-promote siya sa pinaka-aasam-asam niyang posisyon. Kaya naman labis ang saya naming dalawa. Kaya lang papadudot ay doon pa lamang pala magsisimula ang pinakamalaking pagsubok sa aming relasyon. Dahil nga lalong naging busy si Iris sa kanyang trabaho, papadudot. Babe, bakit nakatuto ka na naman sa laptop mo? Nag-email kasi tong boss ko. May pinapagawa siya na kailangan ko rin maipasa ngayong araw. Kaya gagawin ko muna. Mamadali kasi yun lagi. Di ba pwedeng mamaya na lang yan? Mauhuli na tayo sa lakad natin eh. Hindi ka ba nakikinig? Nagmamadali lagi yung boss ko. Gusto niya may balik sa kanya kagad kung ano man yung pinapagawa niya. Sobra namang demanding yan, rest day naman natin. Oo, pero ganun talaga. Sandali lang ba talaga yan? Tingin ko hindi kasi dami pala niyang email. Oy, naku. Huwag mo sabihin na gagawin mo lahat yan ngayon. As usual, trabaho ko to eh. Tsaka, kailangan magpag-good shot ako sa boss ko lalo na't kakapromote ko pa lang. Di mo naman kailangan gawin yan eh. Tsaka dapat marunong rumispeto yung boss mo sa personal mong oras. Yan mo na. Ganun talaga ang mga boss eh. Tsaka sila rin naman, hindi uso yung personal na oras pag nagdedemandang may-ari ng kumpanya. Kahit na. Hindi naman tayo robot na nakaprogram lang para gumawa ng trabaho na iuutos nila. Tao tayo, no? Yan ka na naman eh. Ano ako na naman? Hindi mo na naman naiintindihan yung trabaho ko. Palibasa, hindi mo maranasang maging busy sa buhay mo. Di naman yata tama na ikumpara mo yung trabaho ko sa trabaho mo. Hindi ko naman kinukumpara. Sinasabi ko lang kasi mukhang hindi naman tayo nagkakaintindihan eh. Nagagalit ka na naman eh. Akala ko ba proud and happy ka na na-promote ako? Proud and happy naman talaga ako. Pero may importante kasi tayong lakad ngayong araw, di ba? Papunta na nga sana tayo kung di lang nag-email sa'yo yung boss mo eh. Tingin ko, di na ako makakasama sa lakad natin. Ano ka mo? Paano na lang yung birthday party ni Mama? Tuloy pa rin naman yung kahit wala ako dun, di ba? Oo nga, pero hahanapin ka nila sa akin, Iris. Hintay lang ka na lang. Sabihin mo, busy o may emergency. Bala ka na. Basta, di na ako makakasama. Sus, anak naman ng toko. Kung ako sa'yo, lalakad na ako dahil baka magtaka yung mama mo kasi wala ka pa dun. Paano ako lalakad hindi nga kita kasama? Mapapatawad naman siguro ko ng mama mo kung hindi ako umattend ng birthday party niya, di ba? Pero yung boss ko, hindi. Kaya kailangan ko na talaga tong gawin. Sana maintindihan mo. Ako na lang ba palaging iintindi sa'yo? Gusto mo na lang ba palagi yung boss mo ang masusunod? Paano naman ako at yung gusto ko? Edgar, please. Huwag mo naman akong stressin, no. Dami-dami ko pang gagawin. Nakikita mo ba tong sangkatutak na email sa akin? Di ko nakasalanan yan. Ginusto mo naman yan eh. Tsaka bahala ka ma-stress dyan. Buti pa alis na ako. Kung ayaw mo sumama, wag. Bahala ka sa buhay mo. Gawin mo na lang yung trabaho mo. Total, mas mahalaga naman yan sa'yo at mas mahal mo pa nga yata yan kaysa sa akin. Edgar naman eh. Huwag mo naman akong kontrolin. Pinagsasasabi mo. Di kita kinokontrol, no? Gusto mo na unahin ko yung ibang bagay kaysa sa trabaho ko na hindi hamak na mas importante. Paano hindi pagkontrol yung kung yung gusto mong masusunod? Kinokonsensya mo pa ako eh. Mukha namang wala kang konsensya eh. Kaya bahala ka na dyan, alis na ako. Edgar! Diyan ka na. Papadudot, hindi totoo na gusto kong kontrolin ang buhay ni Iris. Kaya naman naggalit ako nang sabihin niya sa akin ang bagay na yon. Sa katunayan ay mas kinokontrol pa nga siya ng trabaho niya. Kaya naman apektado ang aming relasyon.
Pero hindi yon nakikita ni Iris dahil mas galit siya sa akin at para sa kanya ay sarili lamang ang iniisip ko. Pero hindi yun totoo dahil sinusuportahan ko siya at patuloy na sinusuportahan pa rin sa mga bagay na gusto niyang makamit, lalo na sa trabaho niya. Kaya bago pa kami mauwi sa matinding away ay nagdesisyon na akong umalis mag-isa. Samantalang si Iris ay nagpaiwan sa bahay para gawin ang mga trabaho niya. Siyempre hinanap siya ng parents ko pero nagdahilan na lamang ako na may nakakahawa siyang sakit kaya hindi ko na siya sinama pa. Naniwala naman sila pero pinayuhan nila akong umuwi ng maaga upang may makasama sa bahay ang aking nobya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi kami agad nagkaayos ni Iris matapos ang away naming yon. Tumagal pa ng 1 linggo bago kami nagpansinan. Sa katunayan ay bigla na lamang kaming nag-usap na parabang walang nangyari. Noong nagtangka akong pag-usapan namin ulit ang away namin ay agad sinabi ni Iris na kalimutan na lang daw namin yon kasi ayaw na niyang ma-stress pa. Pero ramdam ko na malaki na ang pinagbago ni Iris, lalo na sa pakikitungo niya sa akin. Oo, magkasama pa rin kami sa isang bubong at magkatabi sa kama pero mas gusto na lamang niyang nakatalikod sa akin kapag matutulog kami. Ayaw niya na hinahawakan, niyayakap o dinidikitan ko siya. Hindi na rin kami sabay kumain lalo sa hapunan dahil madalas na siyang ginagabi galing sa trabaho. At kumain na raw siya. Pag rest day naman namin ay natutulog lamang si Iris maghapon para makabawi daw ng lakas. O di kaya ay lumalabas siya para makipagkita sa mga kaibigan niya. Kaya nga naisipan kong bumawi sa kanya sa pamamagitan ng pag-aasikaso sa kanya at pagluluto ng paborito niyang pagkain nang sa ganon ay unti-unti ko ulit makuha ang loob niya. Kaso'y hindi naman pinapansin ni Iris ang mga effort ko hanggang sa isang gabi ay kinausap niya ako. Pwede bang mag-uusap tayo? Nag-uusap na tayo ah. Ano pa bang klaseng pag-uusap yung gusto mo? Seryoso ako ah. Huwag mo kong pinipiloso po. Pagod ako galing sa trabaho, huwag mo nang dagdagan. Please lang. Kasalanan ko na naman. Ikaw lang naman yung nagpapakapagod sa trabaho mo na akala mo pamamanahan ka sa kumpanya nyo. Kaya ganyan ka umasta. Anong sabi mo? Akala mo ba hindi ko napapansin na simula nung na-promote ka, mas lalo ka nang naging busy? Kahit nga nandito ka sa bahay, hindi ka pa rin makausap ng matino. Dahil kung hindi ka nagtatrabaho, natutulog ka naman maghapon. O kaya nakatutok sa cellphone mo o lumalabas kasama yung mga kaibigan mo. Pati pa naman yung mga bagay na ginagawa ko para sa sarili ko, sinisita mo pa rin? Ako nga hindi nakikialam sa mga ginagawa mo eh. Kung may labas ka na kasama mga kaibigan mo, nakarinig ka ba sa akin ng reklamo? Wala naman, di ba? Wala nga. Kasi alam mo kung anong tingin ko? Ano? Na wala kang pakialam sa akin. Ano, tama ako no? Sagutin mo ako, tama ako no? Oo na! Oo na, tama ka! Wala na nga akong pakialam sa'yo at sa kung ano pang gusto mong gawin sa buhay mo. Bakit? Dahil kinain ka na ng sistema mo sa trabaho mo? Totoo, di ba? Sabihin mo. Dahil hindi na kita mahal. Anong sinabi mo? Hindi mo na ako mahal? Oo. Hindi na. Kailan pa? Matagal-tagal na rin. Bakit ngayon mo lang sinabi? Kasi nga, tinitimbang ko pa yung nararamdaman ko eh. Baka napagod lang ako, ganun. Na kapag pinahinga ko naman magiging okay tayo. Na manunumbalik ulit yung pagmamahal ko sa'yo katulad ng dati.
Pero, hindi eh. Hindi na talaga at mas lumayo pa yung loob ko sa'yo tuwing nag-aaway tayo. Wala lang akong sinasabi pero naiipon na yun sa loob ko eh. Hanggang sa isang araw, nagising na lang ako. Wala na talaga. Ayoko nang subukang ayusin yung relasyon natin. Mas mabuti pa na maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay? Oo, Edgar. Sorry pero sana maintindihan mo. Malayong malayo na tayo sa dating tayo eh. Tsaka, tingin ko, hindi ko mabibigay yung pamilya na matagal mo nang gusto kasi nga, mas nakafocus ako sa career ko. Masaya naman ako sa ginagawa ko kaya naisasantabi kita. Na-realize ko na ang unfair ko sa iyo kasi pinaghintay kita ng matagal pero hindi pa rin pala sapat yun. Iris, please. Baka nabibigla ka lang. Pag-usapan muna natin to. Please. Hindi ako nabibigla. Seryoso na ako sa desisyon ko. Kaya, sana maintindihan mo yun. I'm really, really sorry, Edgar. I'm really sorry. Papadudot masakit pa rin pala kahit na inaasahan ko na mangyayari ang bagay na yon. Hindi ko napigilang umiyak dahil para bang pinipiga ang puso ko sa tindi ng sakit. Nagmakaawa pa nga ako kay Iris pero ramdam ko talaga na ayaw na niyang ayusin ang aming relasyon. Kaya naman nagpaubaya na lamang ako. Siguro'y nagbago na lang talaga ang priority niya at hindi na ako doon kasama. Kaya nga kahit na malungkot ay kailangan ko yung tanggapin. Umalis na rin si Iris sa nirerentahan naming apartment at nakiusap siya na huwag ko na siyang kukulitin pa. Sa abot ng makakaya ko ay nirespeto ko ang kahuli-hulihan niyang hiling at nag-focus na lamang sa pag-move on. Papadudot, makalipas ang 9 na taon. Neto na bang 2025 ay inadya ng kapalaran na magkita ulit kami ni Iris sa kasal ng common friend namin. At masasabi ko na kahit matagal na panahon na nang huli ko siyang nakita, ay hindi pa rin nagbabago ang itsura niya. Maganda pa rin siya katulad nung Iris na dati kong minahal, Papadudot. I'm sorry, Edgar, pero matagal na akong kinakain ng konsensya ko eh. At naisip ko na matatahimik lang ako pag nakausap kita at nasabi ko sa iyo yung totoo. Kaya nga, sinamantala ko na yung pagkakataon para magkita tayo rito sa kasal ng kaibigan natin. Ano ba yung sasabihin mo? I'm sorry kasi nag-cheat ako nun sa relasyon natin. Ha? Akala ko ba nawalan ka lang ng pagmamahal sa akin? Totoo naman yun, pero kasi may iba na kasi akong nagugustuhan nun at yun nga, yung napangasawa ko. Boss ko siya eh. Simula nung napromote ako nun sa trabaho palagi na kaming magkasama. Mas madalas pa nga kaming magkasama kaysa sa atin kahit nakatira tayo sa iisang bubong. Tapos, ayun, hindi ko na napigilang mahulog sa kanya kasi mabait naman pala siya. Alaga, maaalalahanin. Bakit? Ganon din naman ako, di ba? Oo, pero malaki pa rin ang kaibahan niyo dahil mas mataas yung pangarap ng boss ko. Hindi kagaya mo na kontento lang sa kung anong meron ka. Linawin ko lang hindi naman masama yung gusto mo Oo, pero hindi tayo pareho ng gusto. Kaya mas nagustuhan mo yung tao na katulad mo. Ganun na nga. Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Matagal na panahon na rin naman ang lumipas.
hindi na natin maibabalik yung nakaraan. Siguro, meron din talaga akong pagkukulang. Kasi masyado akong nakampante sa mga gusto ko. Di naman sa ganun kasi sinuportahan mo naman ako eh. Hinintay mo pa nga na maging handa ako eh, pero ako lang talaga yung may problema. Hindi ako naging handa sa'yo pero sa iba naging handa ako. Kagaya nga ng sinabi ko nakaraan na yun. Ang mahalaga yung ngayon. Hindi naman ako galit sa'yo. Nagtatampo, oo. Pero hindi naman kita matitiis eh. Salamat kung ganun. Tsaka marami ka rin namang itinuro sa akin na natutuhan ko sa buhay nung nagkahiwalay tayo. Doon ko sinimulang punan yung mga bagay na wala sa akin. Mas inayos ko yung sarili ko. Mas nag-focus ako sa career ko kasi naisip ko na kung magkikita tayo isang araw at nalaman mong hindi pa rin ako successful, baka ismaya ka sa akin. Ikaw talaga? Di mo naman kailangan gawin ang bagay na yan dahil sa akin. Gawin mo yan para sa sarili mo. Ginawa ko na nga. Pero tama ka na hindi ko na dapat isipin na para sa'yo yun dahil matagal naman na tayong tapos eh. Oo. Pero ano ba yung sinabi mo kanina tungkol sa asawa mo kaya hindi ka okay? Bakit? May nangyari ba? Meron. Kamamatay lang kasi niya nitong January dahil sa cancer. Kaya nga nasabi ko na medyo hindi pa ako okay. Ganun ba? I'm sorry at condolence. Ikaw, kumusta ka na? Single ka pa rin ba o may sarili ka ng pamilya? Meron na. May asawa na ako at 2 anak. Ganun ba? Oo. Kaya nga nasabi ko kanina na hindi ko na dapat isipin kung ano ang sasabihin mo sakaling magkita tayo ngayon. Kung successful ba ako o hindi. Kasi mas dapat kong isipin kung ano ang sasabihin ng pamilya ko. Lalo na ng mga anak ko. Kaya dapat maging successful ako para sa kanila. Papadudot na putol na ang pag-uusap namin ni Iris nang tawagin siya ng isa naming kaibigan. Nag-excuse naman ako dahil tumawag ang misis ko ng mga panahong yon. At pagkatapos, nalaman ko na lamang na umuwi na pala si Iris. Masaya ako na nagkita ulit kami pagkalipas ng mahabang panahon, ngunit malungkot dahil meron siyang pinagdaraanan. Pero katulad ko noon na alam ko na makaka-move on din si Iris. Sa ngayon ay nakafocus na lamang ako sa sarili ko at sa aking pamilya. Wala akong ibang hangad kundi ang mabigyan sila ng maayos at komportabling buhay. Matagal na kaming tapos ni Iris at ang sulat ko na ito sa inyong programa ang magpapatunay noon. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Sana'y marami sa mga kabarangay natin ang nakarelate sa aking kwento. Lalo na yung mga kapwa ko dyan na iniwan sa ere. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil makakausa din kayo. Ang inyong forever, kapuso, at kabarangay, Edgar. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pinagtatagpo ang mga taong nag-iibigan sa iba't ibang paraan. Sabi nila ay tadhana raw ang gumagawa ng paraan para makilala natin ang taong itinakda para sa atin. Ngunit hindi tadhana ang magbibigay ng perpektong pag-ibig, kundi ito lamang ang maghahatid sa atin sa taong kaya tayong mahalin kahit na hindi tayo perpekto. Sa kwentong pinadala ng sender natin ngayong araw, sa anong paraan kaya niya makikilala ang taong magpapatibok ng puso niya? Pakinggan ang kwento ni Raya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories.
Dear Papa Dudut, mapagpalang araw sa iyo Papa Dudut dahil may mga kakilala na rin po ako nagpadala ng liham sa Barangay LS ay naisipan ko rin pong sumulat para ibahagi ang love story ko. Raya nga po pala ang pangalan ko pero nickname ko lamang po talaga ito. Nanggaling po ako sa isang broken family. Mas pinili ni tatay na bumuo ng bagong pamilya sa kabit niya kesa sa amin ni nanay. Kaya naman hanggang ngayon ay kami na lamang ang magkasama. Malaki po ang naging sakripisyo niya para sa akin. Kung ano-ano ang pinagkakitaan niya para lamang mapatapos niya ako sa college sa kursong Business Administration major in Operations Management. Nang makatapos ako ay nag-start akong magtrabaho bilang admin assistant sa isang kumpanya. 2 taon lang ako roon dahil lumipat na ako sa ibang kumpanya at natanggap naman ako bilang marketing associate. 3 taon din ako roon bago nag-offer sa akin ang best friend kong si Albi na mag-manage ng ipapatayo niyang milk tea shop. Naging kaklase ko po si Albi noong college. May kaya po ang mga magulang niya na may lahing Chinoy kaya business-minded. Medyo malamya siyang kumilos pero straight naman po siyang lalaki. Nag-aaral po lang kami noon ay may sarili na siyang negosyo. May computer shop po siya noon na pinababantayan niya kapag may pasok siya. Pero kapag weekends ay siya mismo ang nagbabantay. Siya yung gusto laging kagrupo ng mga kaklase ko noon dahil magaling siya sa reporting at sa paggawa ng mga business projects namin. Pati thesis namin ay minani lamang niya noong college. Kaya nung nag-offer siya na maging magkasosyo kami, ay hindi ko siya tinanggihan Papa Dudut. Hindi ko naman po kailangan maglabas ng pera, industrial partner po ako kumbaga. Hindi ko na lang po babanggitin kung paano yung hatian namin. Pero napakalaking tulong niya po talaga noon sa amin ng nanay ko. Nakaipon ako paunti-unti hanggang sa maipaayos ko na yung bahay namin. Tumaas ang sales namin noong pandemic, kumuha kami ng 2 staff sa milk tea shop para may katulong na ako roon. Pero dahil sa pagiging busy ko noon ay hindi ko na nabigyan ng pansin ang love life ko. Ay, salamat. Makakatulog na rin ako. Tulog agad? Uuwi ka pa nga lang? Ganun na rin yun. Konting oras na lang naman eh. Ikaw, ba't nandito ka? Nagtanong pa to. Siyempre, 2 tayong may-ari nitong milk tea shop. Gusto ko lang bisitahin kapag may libreng oras pa ako. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman pababayaan to, no? May sinabi ba ako? Wala. Wala naman pala eh. Halika na, ihatid na kita sa inyo. Bakit ba kasi sinusundo mo pa ako? Kaya ko naman mag-commute pa uwi. Sasakay ka o kakalbuin ako ni tita? Takot ka pala kay mama eh. Siyempre naman, hinabilin ka niya sa akin. Anong hinabilin? Hoy, hindi pa namamaalam nanay ko ah. Kumain ka na ba? Mukhang gutom ka eh. Pangit mong kausap, parang tanga. Eh ba't ang sungit mo? Wala, halika na, sumakay ka na. Eto na nga boss, sasakay na. Pwede ka ba sa Sabado? Bukas tayo nun, di ba? Anong meron? Date. Magde-date tayo. Huh? Gagi, hindi pa ako nagpapaligaw. Ano ba? Bakit ka tumatawa? Utu-utu ka kasi. Seryoso, pwede ka nga? Depende kung anong gagawin natin. A-attend lang naman tayo ng party. May celebration kasi kina Gino. Kasi graduation ng kapatid niya sa Sabado. Oh, sa kaibigan mo naman pala eh. Bakit isasama mo pa ako? Kailangan ko ng kasama. Baka kasi harutin ako ng mga babae niyang bisita. Alam mo naman tong kaibigan mo. Malakas talaga ang appeal sa mga babae.
Alam mo, kahit may 365 days sa loob ng isang taon at 366 days pag leap year, walang araw na naging gwapo ka sa paningin ko. Wow, may patrivia ka pa. Sasabihin mo lang naman na pangit ako sa paningin mo. Sa iba mo na lang kasi sabihin yan. Baka sakaling maniwala sila sa'yo. Pag sa'kin kasi, kapag tinititigan kita, nagmumukha kang Cyclops. Cyclops? Iisa lang mata nun ah. Dalawa yung sa akin. Singkit ka kasi, kaya pag pinagsama yan, parang iisa lang. Sama ng ugali nito. Mas lalo ka. Alam mo, para makabawi ka sa panlalait mo sa akin, samahan mo na lang ako sa Sabado. Di ka na pwedeng tumanggi. Isasama na talaga kita. Para namang may magagawa pa ako. Ayan! Kahit napipilitan ka lang, basta may kasama ako. Bakit? Hindi mo ba kaya mag-isa? Kaya nga, pero ayoko may babaeng lapit ng lapit sa akin. Ay, oo na. Nasabi mo na yan kanina eh. Basta, ihahatid mo rin ako agad pa uwi ah. Oo, akong bahala sa'yo. Sana ikaw rin ang bahala dun sa best friend mong pet peeve ko. Bakit ba kasi inis na inis ka kay Gino? Crush mo yun, no? Yak, kilabutan ka nga. Yung mukhang yun, magugustuhan ko. Galit na galit agad ah. Diyan din nagsimula sina mama at papa noon. Kunwari, hate na hate yung isa't isa. Pero tingnan mo, nakalimang anak na. Kayo ni Gino, tingin ko, kaya niyong sumampu. Tumigil ka nga, mag-drive ka na kaya. Eto na nga. Pero kapag ikakasal na kayo ni Gino, sagot ko na wedding gown mo. Sirang-sira na gabi ko, ano ba? Sorry, tatahimik na. Mga padudot, na-meet ko na ang best friend ni Alvin na si Gino ng ilang beses. Pero hindi ko talaga gusto ang pagiging feeling close niya at pangaasar sa akin tuwing nagkikita kami. Sobrang pet peeve ko talaga siya. Parang ginagaya niya kasi si Albi. Hindi po ako magaling mag-explain pero sa mga hindi po nakakaalam kung ano yung pet peeve, yun po yung something na kinakainisan ng isang tao. At sa case ko po ay si Gino yon. Yung mukha niya, yung boses niya at lahat po ng ginagawa niya ay kinakainisan ko ng sobra. Okay naman siya sa itsura. Hindi naman po siya masasabing pangit. Maputi po siya, chubby at matangkad din. Mga 5'11 po ang height niya at may pagka-chinito rin. Chef si Gino sa isang Chinese restaurant. Kaya mahilig siya sa mga pagkain. Siyang madalas na nagluluto tuwing may handaan sa kanila o sa mga malalapit niyang kaibigan. Mabait naman po siya pero saksakan lang ng pagka-playboy. Nakaka-turn off yung ganon para sa akin. Parang naging standard ko na po kasi noon sa mga lalaki yung pagiging loyal or committed nila sa partner nila. Ang kaso, nakakatawa man pong isipin pero para talaga kaming mga batang nag-aaway noong time na yon. Kahit na anong gawin namin ay hindi talaga kami nagkakasundo. Pinipilit ko siyang iwasan at hindi kausapin pero dahil kay Albi ay napipilitan akong harapin siya. At para makasurvive ako, sa mga oras na kasama ko siya ay nagpapanggap na lamang ako na parang hindi ko siya nakikita. Salamat, makakauwi na rin. Sus! Para namang hindi ka nag-enjoy sa party. Medyo lang. Ganyan pala kapag medyo nag-enjoy lang, nagbabalot ng mga handa. Uy, grabe ka naman. Konti lang kaya tong nilagay ko sa bag ko. Grabe. Wala ba kayong ulam sa bahay nyo? Ang sasarap kasi ng mga ulam. Saka inalok din naman nung nagpahanda, no? Kaya kumuha na ako. Masama raw tumanggi sa grasya. Ang sabihin mo, makapal lang talaga mukha mo. Hoy, sumusobra ka na ha? Gusto mo magka-design mukha mo, Albi? Uy, Pauwi na ba kayo? Gino, kanina ka pa dyan? Oo, at narinig ko yung usapan nyo. Kaya bago kayo lumabas ng gate, i-check ko muna yung bag nitong kasama mo. Ano? Hoy, wala naman ako ninakaw sa loob ah. Wag na maraming dada, akin na yung bag mo. Hindi pwede, no? May mga personal akong gamit dito na hindi mo pwedeng makita. Saka, kailan ka pa nag-shift ng career? Hindi yata kami na-inform. Hindi ka naman police o security guard para i-check yung bag ko bago umalis. Kamag-anak ako nung nagpa-party. At hindi ko pwedeng isawalang bahala na lang kapag may nakita akong kahinahinala.
Parang alam ko na to. Uuwi na kami. Tara na nga, Albi. Yung bag mo, i-check ko lang tapos pwede na kayong umalis. Ayoko. Ay nako, alam kong mamaya pa kayo matatapos sa bardagulan nyo. Exit na muna ako. Raya, sa kotse na muna ako. Hintayin na lang kita doon. Teka, hindi mo man lang ba ako tutulungan dito? Baka nga si Gino pa mangailangan ng tulong eh. Sige na, punta na ako sa parking. O ayan, umalis na si Albi. Akin na bag mo. Titingnan ko lang kung anong laman. Bitawan mo yung bag ko! Sabi na eh, ang dami mong binalot na ulam. Naka-plastic pa lahat ha. Patago mo bang binalot mga to? Excuse me, inalok ako ng tita mo, no? Kaya kada alok nagbabalot ka? Wala ba kayong ulam? Meron, pero gusto ko lang mag-uwi. Bakit ba? Krimen ba yun? Hindi naman. Pero may tanong ako, masarap ba yung mga ulam kaya ka nagbalot? Malamang, iuuwi ko ba yung mga yan kung hindi masarap? Pero saksakan ka naman ng buwisit. Tingnan mo, kumalat na yung mga ulam, nagsayang ka ng grasya. Ipagbabalot na lang kita ulit. Ilalagay ko pa sa maayos at malinis na food container para presentable naman pag pinatikim mo sa mama mo. Kesa naman nakabalot sa plastic. Para ka lang dumaan sa pistahan eh. Eh ano naman, mas nakakahiya kung ninakaw ko yung mga yan sa loob. Alam mo, sa'yo na yung mga ulam na binalot ko, isaksak mo sa baga mo. Papadudot na mula ako sa kahihiyan ko ng gabing yon. Bukod kasi sa mga sinabi ni Gino sa akin, ay marami ring nakakita sa nangyari. Pakiramdam ko noon ay para akong patay gutom na naghakot ng pagkain mula sa handaan. At ginawa naman akong katatawanan ni Gino. Hindi ko na pinansin ang pag-aalok niya noon ng pagkain dahil sa kahihiyan. Nagmamadali na akong umuwi para makalayo sa kanya. Tinanong pa ako noon ni Albi kung ano ang nangyari sa pagkatalo namin ni Gino pero hindi ko na siya sinagot pa. Nagpahatid na lamang ako sa bahay namin. Kinabukasan papadudot ay nagulat ako nang may mag-deliver ng pagkain sa akin na naka-address sa milk tea shop. Akala ko noon ay kay Albi galing yon kaya inilagay ko pa sa Facebook stories ko at kinain kaagad. Nag-chat pa ako noon sa kanya para magpasalamat pero nang mag-reply siya, nalaman kong hindi sa kanya galing ang pagkain kundi kay Gino. Kaya sising-sisi ako. Nalaman ko na si Gino pala mismo ang nagluto noon at pinadala talaga sa akin para mag-sorry sa nangyari doon sa party. Pero as someone na mataas ang pride ay hindi ko tinanggap ang sorry niya. Hindi lang yon ang unang beses na nagpa-deliver siya ng pagkain para sa akin. May time pa na siya mismo ang nagdadala sa shop na mas lalong nagpatindi ng iritasyon ko sa kanya. Kaya naisip ko talaga noon na hindi ko magugustuhan si Gino kahit na ano ang gawin niya. Papadudot kahit busy ako sa pagmamanage ng milk tea shop ay naglalaan pa rin po ako ng oras para makipag-usap sa mga lalaking nakikilala ko online. Naisip ko kasi noon na baka kapag may nagpapakilig na sa akin ay hindi ko na mararamdaman ang inis ko kay Gino tuwing nakikita ko siya. Pero kahit na umaabot naman sa talking stage ay wala pa rin akong nagugustuhang i-meet sa kanila. Until one time, may nag-text sa akin na unknown number. Nagpakilala siya bilang customer sa milk tea shop. Suki raw namin siya pero ayaw namang sabihin kung ano ang pangalan. Medyo nainis ako noon dahil ayoko talaga ng mga taong pamisterious. Pero noong nanghingi siya ng payo, sa sisimulan niyang negosyo ay narealize ko na seryoso naman pala siya. Nickname niya lang ang binigay niya sa akin. Hindi na rin ako nagtanong pa ng personal details niya dahil akala ko ay manghihingi lang talaga siya ng advice. Pero yung simpleng pag-uusap namin ay nauwi sa biruan at na-enjoy ko na yung pag-uusap namin papadudot. Hindi nagtagal ay hiningi ko na ang pangalan niya sa Facebook dahil na-curious talaga ako noon kung ano ang itsura niya.
sa pagbabaka sakaling makilala ko siya. Natatandaan ko naman ang mukha ng mga suki namin sa shop. Pero nadismaya ako nang makitang dummy account lang ang ibinigay niya. Sa pag-aakalang pinagtitripan niya lamang ako ay blinako na ang number niya, gayon din ang account na ibinigay niya sa akin. Kanina mo pa di ginagalaw yung pagkain mo. Okay ka lang ba? Oo, okay lang ako. Okay daw, pero nananamlay ka naman. Ano ba kasi yung dinaramdam mo? Huwag mong sabihing broken ka. Alam na alam ko namang wala ka pang boyfriend at wala ring nagtatangkang manligaw. Kaya wala pang mananakit sa'yo. Ano kasi, may naging textmate ako nitong mga nakaraang linggo. Textmate? Uso pa ba yun? Ayaw niya kasi magpakilala eh. Tapos, nung hiningi ko Facebook account niya, dummy account naman binigay sa akin. Kaya yun, naisip ko na baka niloloko niya lang ako. Pinagtitripan, ganun. Bakit mo naman kasi in-entertain? Sira ka rin eh. Nung una kasi, nanghihingi lang siya ng advice sa sisimulan niyang business. Coffee shop naman daw. Tapos, doon nag-start yung madalas yung pag-uusap. Sus! Para-paraan lang yun. Hindi talaga yung nanghihingi ng advice sa'yo. Gusto niyang makipag-usap at kumagat ka naman. Binlock ko na siya, no? Kahit na, in-entertain mo pa rin siya bago mo ginawa yun. Ibig sabihin, kilala ka na niya. Baka nga marami ka nang nasabi sa kanya tungkol sa'yo eh. Saka yung pagtatanong niya tungkol sa business, paano kung nagmamanman na pala siya? Mamaya magnanakaw na pala yung nakakausap mo. Binubudol ka na, hindi mo pa alam. Ang OA mo. Ganun ba kabobo tingin mo sa akin? Kalma! Hindi naman ako nakikipag-away sa'yo. Masyado kang mainit. Hi guys! Anong ginagawa rito ng maligno na yan? In-invite ako ni Albi. In-invite mo yan? Tapos hindi mo man lang ako sinabihan. Sorry na. Alam ko naman kasing hindi ka papayag eh. Naisip ko lang naman na baka ito na yung tamang oras para magkaayos kayo. Paano naman kami magkakaayos? Yang mukhang yan, hindi nga mukhang sincere eh. Kahit wala pa siyang sinasabi, nakakairita na siya. Tiisin mo na lang. Siya kasi magbabayad nitong kinain natin. Ano? Uy, teka. Wala sa usapan yan ha. Gusto mong makabawi kay Raya, di ba? Pinagdamutan mo siya ng pagkain. Kaya dapat, galante ka ngayon. Simulan mo na yung pagbawi mo. Sana sinabi mo kanina. Akala ko kasi libre mo. Hindi pa naman ako nagdala ng pera. Sus! Dami-dami mong card dyan sa wallet mo. Pwede naman yun. Pero may isa pa akong offer sa'yo. Hindi mo na kailangang magbayad. Wala kang gagastusin kahit piso. Ano namang kapalit? Halika, lapit ka. Ibubulong ko sa'yo. O eto, malapit na ako. Sabihin mo na. Ang gagawin mo... Nakikiliti yung tenga ko. Ano ba kasi yung pinag-uusapan nyo? Parang kayo na lang nagkakaintindihan. Huwag kang magulo. Para sa atin din to. Chill ka lang dyan, okay? Bahala kayo. Yung sasabihin mo, ano na? Nangangalay na ako kakayuko. Ito na nga. Halikan mo sa pisngi si Raya. Kapag nagawa mo yun, sagot ko na lahat ng order natin ngayon. At igas mo for 1 month. Gas? Game! Dito na lang ako papwesto. Ano? Hoy, ayaw kitang katabi. Doon ka sa tabi ni Albi. Nandun ka na kanina, lumipat ka pa. Ang bango mo kasi. We, pag ako chinacharot mo lang, tatalsik ka talaga mula dyan sa kinauupuan mo. Totoo yun. Tsaka ang ganda ng cheeks mo. Natural lang yung pagkapula. Bakit mo ba sinasabi yan? Lumayo-layo ka nga. Masyado ka nang malapit eh. Gusto ko lang kasing gawin to. Mwah! Papadudot galit na galit ako noon sa ginawa ni Gino. Lalo na noong sabihin niyang dare lamang yon sa kanya ni Albi. Napagsabihan ko sila noon na para mga bata kung mag-isip at hindi man lang naisip na ma-offend ako. Lalo na't hindi talaga kami okay ni Gino. Kaya mula noong araw na yon ay hindi ko muna kinausap ang kaibigan ko. Inaharap ko lamang siya tuwing may mahalaga akong concern tungkol sa business namin. Hindi naman mapakali noon si Gino at wala siyang tigil sa kakasori sa nagawa niya. Umabot pa siya sa puntong pumupunta siya sa bahay namin. Sinabi niya sa nanay ko ang ginawa niya at humingi rin siya ng dispensa. Pero ang hindi ko inaasahan ay noong kinilig pa ang nanay ko sa ginawa niya.
Hindi ko alam kung ano ang ginawa niya at nagustuhan siya ng nanay ko para sa akin. Kaya sa halip na magkaroon kami ng distansya sa isa't isa ay mas napadalas pa ang aming pagkikita dahil si mama na mismo ang nag-i-invite sa kanya. Aaminin kong medyo nawawala na noon ang inis ko kay Gino at gusto ko na lamang din na maging okay kami dahil doon masaya si mama. Pero nagbago ang isip ko noong malaman ang tungkol sa kanya. Nang minsang magkayaang uminom sina Albi at Gino, nagpasundo sa akin ang kaibigan ko dahil sa sobrang kalasingan. Hindi naman ako marunong mag-drive noon kaya nag-book na lamang ako ng taxi. Pinuntahan ko siya sa bar na sinasabi niya. Hindi na rin daw kayang mag-drive ni Gino kaya hindi sila makauwi. Naabutan ko sila na pareho nang nakasubsob sa mesa. Paglapit ko kay Albi ay napansin ko yung cellphone ni Gino na nakabukas noong time na yon. I-off ko sana yon noong mabasa ko ang pamilyar na conversation na mukhang binasa pa niya bago siya makatulog. Parang umakyat lahat ng dugo ko noon sa ulo dahil sa galit ng may mapagtanto, Papa Dudut. Hoy, gumising ka nga dyan. Mag-usap tayo. Oh, bakit ba? Nahihilo nga yung tao eh. Wala akong pakialam. Tumayo ka dyan. Pwede bang bukas na lang? Ang sakit na ng ulo ko. Nasusuka pa ako. Kahit iluwa mo pa yung bituka mo, wala akong pakialam. Tumayo ka dyan. Mag-usap tayo. May kasalanan ka sa akin. Pahingi mo ng tubig, please. Hindi ako utusan. May kamay ka naman, di ba? Bakit ba kasi galit na galit ka? Ano bang problema? Ito, ano to? Nakita ko tong conversation natin sa phone mo, kaya hindi ka na makakapagsinungaling sa akin. Ha? Anong conversation? Basahin mo! Magmamaang-maangan ka pa? Isip ako ng isip kung sino yung nan-trip sa akin. Ikaw lang naman pala. Sorry, sasabihin ko naman talaga dapat sa'yo eh. Kumahanap lang ako ng tiyempo kasi alam kong galit ka pa sa ginawa ko last time. At ngayong alam ko nang gusto mo lang akong pagtripan, sa tingin mo matutuwa pa ako sa'yo? Nakakaloko ka na, Gino. Hindi ka na nakakatuwa. So ano palang plano mo nun? Makikipag-close ka sa akin nang hindi nagpapakilala kung sino ka talaga? Doon pa lang sa nagpakilala kang suki namin, ginawa mo na akong tanga. Ang ayos ng pakikipag-usap ko sa'yo kasi akala ko matino kang tao. Pasensya ka na. Hindi ko kasi alam kung ano pa yung pwede kong gawin para mapalapit sa'yo. Alam ko naman kasi kung gaano mo kahit na makita ako o makausap. Kaya nanloko ka na lang, ganun ba? Masaya ka ba sa ginawa mo? Hindi naman sa ganon. Eh anong trip mo sa buhay? Bakit mo ginawa sa akin yun? Napaka-childish mo naman, Gino. Sa edad mong yan, naiisip mo pa yun? Napaka-immature mo. Alam mo, hindi ko na talaga alam yung gagawin ko para tigilan mo ko. Kasi sa totoo lang, kung hindi dahil kay Albi, hindi naman kita kakausapin. Walang dahilan para maging malapit tayo sa isa't isa. Kaya wag kang umakto na parang close na close tayo. Baka kasi akala mo, natutuwa ako na ganun ka. Ginawa ko lang naman yon kasi gusto kita. Gusto kitang ligawan, Raya. Gustong gusto ko na lagi kitang nakikita. Yung magkasama tayo. Kung gusto mo ako, bakit ginagawa mo lahat ng ayaw ko? Para mapansin mo ko. Kasi alam kong hindi ka interesado sa akin. Isip bata ka pa nga. Paano ka naging chef at nagka-business nang ganyan yung pag-iisip na meron ka? Nakakatawa ka, alam mo ba yon? Kaya siguro walang babaeng tumatagal sa'yo kasi ayaw nilang matali sa isang lalaking kagaya mo. Pasensya ka na. Huwag kang mag-alala. Hindi na mauulit yon. At kung hihilingin mo na wag na ako magpakita sa'yo, sige, ako nang bahala ron. Si Albi, kaya mo na ba siyang iuwi na mag-isa? Kaya ko na. May naghihintay ng taxi sa labas. Okay. Mauna na ako umuwi. Raya, sorry talaga. Kung hindi mo kaya mag-drive pa uwi, sumabay ka na lang sa amin. Hindi na, okay lang ako. Ako nang bahala kung paano ako uuwi. Ikaw bahala. Papadudot walang kalam-alam si Albi sa naging pagtatalo namin noon ni Gino dahil sa kalasingan niya. Ang alam lamang niya noon ay hinatid ko siya sa bahay nila. Nagulat na lamang siya sa mga sumunod na araw noong bigla na lamang akong iniwasan ni Gino. Napansin niya yon dahil every Saturday po talaga ng gabi tumatambay si Gino sa shop namin.
At noong time na yon ay hindi talaga pumunta si Gino kahit na anong pilit sa kanya ni Albi. Lumipas po ang ilang araw na umabot na rin ng halos 1 buwan, Papa Dudut, na kahit anino ni Gino ay hindi ko talaga nakikita. Hindi na siya pumupunta sa shop at sa bahay namin. Hinahanap na siya noon ni Mama sa akin. Nagtataka kung bakit hindi na raw pumapasyal sa amin pero nagpapadala pa rin siya ng paboritong pagkain ni Mama na siya mismo ang nagluto. Natouch po ako noon at nakonsensya sa mga pinagsasabi ko sa kanya. Siguro nga ay may nagawa siyang mali na kinakainis ko ng sobra pero sa ipinapakita niya, hindi naman po siya masamang tao at wala talagang masamang intensyon sa akin. Kasi kung balak niya lang naman na paglaruan ako, hindi na niya kailangang alalahanin ang nanay ko. Papadudot kahit iniiwasan ako ni Gino, ay may mga pagkakataon pa rin nagkakasama kaming dalawa dahil kay Albi. Hindi na po ako galit noon sa kanya pero sobrang awkward ng sitwasyon namin. Hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin o kung tama ba na ako yung maunang magbukas ng usapan. Sa pagkakataong yon ay wala pa ring alam si Albi sa dahilan kung bakit hindi kami nag-uusap ni Gino. Normal naman kasi sa amin yon. Pero noong ilang beses na kaming nagkita sa pagsama niya kay Albi sa shop, doon pa lang nakahalata ang kaibigan ko. Nagtanong siya kung ano raw ang meron sa amin ni Gino at hindi kami nagbabangayan. Ang sabi ko lang naman noon ay baka nagsawa na sa pakikipagbangayan sa akin ang kaibigan niya. Wala ni isa sa amin ni Gino ang nagbukas ng usapan kay Albi. Siguro'y naisip rin ito na mutual friend namin si Albi at gagawa siya palagi ng paraan para magkaayos kami. Pero dahil matagal na kaming magkaibigan, ay hindi na ako nakapaglihim pa nang muli siyang magtanong sa akin. Hindi na siya nagulat na hindi kami okay ng kaibigan niya pero aminado siya noon na mas gusto niyang nakikita kaming nagbabangayan kahit na tungkol pa yon sa walang kwentang bagay kesa sa hindi kami nagkikibuan. Kinumbinsi niya ako na makipag-ayos na lamang kay Gino dahil marami din naman akong nasabi na hindi maganda. Ginawa talaga ni Gino yun? Sa laki niyang yun, natorpe sa'yo? Ibang klase ka, Raya. Ewan ko. Baka naman kasi trip niya lang talaga akong paglaruan gaya ng ginagawa niya sa mga babaeng dumaan sa kanya. Tingin ko naman hindi. Oo, alam kong palikero siya. Dami kasing nabibiktima ng pagkachinito niya. Pero hindi naman siya aabot sa puntong paglalaruan ka niya. Kasi para sa naman yun? Para magkaroon siya ng katatawanan. Ang childish naman nun. So anong ibig mong sabihin? Gusto niya lang talaga ako at nagpapapansin kaya niya ginagawa yun? Nakuha mo. Yun na yun. Grabe naman. Parang bata pa rin siya sa ideya niyang yun. Ano siya, elementary student na nang aasar ng crush niya para pansinin siya? Alam mo kasi, wala naman sanang masama ron. Kasi hindi lang naman siya yung lalaking gumagamit ng ganong style para mapansin ng babaeng nagugustuhan nila. KJ ka lang. Isip mo kasi pang lola na. Tingnan mo buhok mo, namumuti na rin. Aray! Ganyan ba yung mature? Hilig mong manakit. Bakit kasi kamping-kampi ka sa lalaking yun? Kasi kaibigan ko rin siya. Kaibigan mo rin naman ako Kaya nga, kaya hindi pwedeng sa'yo lang ako kakampi. Lugi naman si Gino. Saka mas galante yun kesa sa'yo. Ganun. Kung saan ka mas makikinabang, dun ka. Di magsama kayong dalawa. Arte talaga ng babaeng to. Alam mo, sa sobrang pikunin mo, wala na talagang magtatangkang manligaw sa'yo. Buti nga, nagkagusto pa sa'yo si Gino. Siya pa nga ata lugi sa'yo tapos choosy ka pa. Paano naman siya naging lugi sa akin? Ang tinutinu ko kaya, kumpara naman sa kanya na ang dami ng naging babae. Maniwala ka man o hindi, matagal na siyang tumigil sa pagpapalit-palit niya ng babae. Paano ka naman nakakasiguro? Nakikita mo ba ginagawa niya 24/7?
Kung nakikita ko siya 24/7, kinukwento ko na sana sa'yo kung ilang pack abs niya. Anong abs? Baka tabs. Uy, body shamer! Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Wala naman talaga siyang abs eh. Chubby siya pero hindi ko naman nilalait yung pagiging mataba niya. Bagay naman sa kanya yung ganong katawan. Sa madaling salita, nagagwapuhan ka kay Gino. Hindi kaya. Ganyan na ganyan daw lola ko noon. Tapos ang ending, patay na patay kay lolo. Bakit ba lagi mo na lang akong kinukumpara sa lola mo? Magkaiba kami ng ira, okay? Magkaiba nga, kasi nasa ira ka ng marurupok. Wow, para namang ang tibay mo, Albi. Sino na nga yung nagpakalunod sa alak nung iniwan ng girlfriend? Tapos ayaw kumain ng ilang araw? Gusto pa ngang tumalon sa tulay na 3 feet lang naman yung taas eh. Grabe, sana na-record ko lahat yon para may pinagtatawanan ako every time na bumabanat ka ng ganyan. Alam mo, minsan, mas maganda kung di ka na lang nagsasalita. Kuwang-kuwa mo pika ko eh. Sino ba nauna? Nagkakaganyan ka lang naman kasi mahal ka na ni Gino. Dapat nga, pa-demure na atake mo ngayon. Kasi may nagkakagusto na sa'yo. Yak! Never ako naging pa-demure, no? Obvious naman. Alam mo, kumain na lang tayo. Order ka na ng lunch natin. Makautos, parang may patabi ah. Eh anong gusto mo? Kumuha ako ng pera sa kaha. May accounting tayo, di ba? So hindi dapat yun binabawasan ng para sa tawag ng katakawan. Ay, oo na. Lecturean ba naman yung may master's degree in business administration? Ang yabang mo talaga. Papadudod sa pag-uusap namin yon ni Albi, ay nakwento niya na may babae raw na matagal nang gustong ligawan si Gino. Yun daw ang rason kung bakit tuminto na ito sa pagiging palikero. Nakita raw kasi nito ang mga katangian ng babaeng gugustuhin nitong ipakilala sa magulang sa babaeng itinutukoy ni Albi. Noong nagtanong ako sa kanya ay hindi ko po talaga inaasahan noong sabihin niyang ako yon. Hindi ko alam kung anong nakita sa akin ni Gino para magpakatino ito ng ganon. Mula noong nalaman niya ang dahilan nang iwasan namin ang kaibigan niya, palagi na siyang gumagawa ng paraan para madalas kaming magkasama. Kunwari, iimbitahan niya akong kumain sa labas pero kasama naman pala niya si Gino. Aaminin ko na nahihiya na lang talaga akong mag-sorry kay Gino. Pero gustong gusto ko na siyang makausap. Gusto kong kumpirmahin sa kanya ang mga sinabi ni Albi. Hindi para ipahiya siya o ipamukha na hindi ko siya magugustuhan kahit kailan. Kundi para aminin na na-appreciate ko lahat ng ginagawa niya. Pero parang universe na po talaga ang gumagawa ng paraan noon para magkausap kami. Noong pumunta kami sa birthday ni Albi ay nagkaroon ako ng lakas ng loob na kausapin siya noong medyo nakakainom na ako. Gino. Uy, Gino, pansinin mo naman ako. Bakit ba? Pwede ba akong makisabay? O kaya hatid mo na lang ako sa bahay? Kapal ng mukha ako, no? Sigurado ka? Baka naman lasing ka lang. Oo, medyo nakainom nga ako. Kaya nga, natatakot ako mag-commute. Medyo nahihilo na ako. Baka mapatapat pa ako sa manyak na driver. Tapos, dalhin ako sa ibang lugar kapag nakatulog ako sa biyahe. Hanggang ngayon pala overthinker ka pa rin. Ganun na nga. Pasensya ka na ah. Wala kasi akong ibang malapitan. Si Albi, tulog na sa kalasingan kaya hindi niya na ako mahahatid pa uwi. Hindi ako nagdala ng kotse. Big bike yung dala ko. Kaya mo ba sumakay ron? Oh, kaya ko naman. Sigurado ka? Sabi mo nahihilo ka, di ba? Baka mahulog ka pa. Alam mo, kahit hindi pa ako sumasakay sa big bike mo, nahulog na ako. Pinagsasabi mo. Nahulog na ako sa'yo. Ay, lasing ka na nga. Hindi kita pwedeng isakay sa motor ng ganyan yung estado mo. Baka maaksidente lang tayo. Baka naman mga chicks mo lang talaga pinapayagan mong sumakay sa big bike mo. Wala pa akong pinapasakay na babae sa motor ko. Sorry. Sige, mag-aabang na lang ako ng taxi. Akala ko ba natatakot ka mag-commute ng lasing?
Tatawagan ko na lang si Mama habang nasa biyahe ako. Kailangan ko rin kasing makauwi. Wala siyang kasama sa bahay eh. Huwag mo na siyang tawagan. Baka masira pa tulog niya. Oo nga no. Ay, sasamahan na lang kita mag-commute. Ha? Wag na. May sasakyan ka naman pa uwi tapos magko-commute ka pa. Sasamahan na kita pa uwi. Pero Huwag na matigas ulo mo, Raya. Nakainom ka kaya hindi ka pwedeng bumiyahe na mag-isa. bakit ikaw? Hindi ka ba uminom kanina? Hindi ako uminom kasi wala maghahatid sa akin pa uwi. Naantok na ako. Sandali, magbubook na lang ako ng taxi. Mag-abang na lang tayo ng dadaan dito. Sure ka? Oh, Lapit ka konti. ha? Sumandal ka na lang sa akin habang naghihintay. Inaantok ka na, di ba? Wag na, nakakahiya. Halika na. Hindi mo naman ako kailangang hilahin. Lalapit naman ako eh. Shh. Sumandal ka na lang sa braso ko. Aalalayan na lang kita kapag nakaidlip ka. Thank you ah. Basta wag kang susuka. Wala akong dalang extra shirt. Sabi ko nga sa'yo, nahihilo ako. Baka masuka ako sa taxi mamaya. Lunukin mo na lang. Ano? Pigilan mo na lang. Ayoko maglinis ng suka mo. Bakit? Hindi mo pa ba naranasan maglinis ng suka ng mga naging fling mo? Hindi. Sanay silang uminom. Hindi kagaya mo na nagpupumilit uminom kahit hindi naman kaya. Kung ganon, hindi mo gusto yung mga babaeng hindi sanay uminom? Wala akong sinabing ganon. Di ba sabi mo gusto mo ako? Nakainom ka. Tsaka na natin pag-usapan yan. Baka naman joke mo lang yun. Tapos, kaya ayaw mo ko isakay sa big bike mo kasi baka mapagkamalan akong girlfriend mo. Isasakay kita sa motor ko. Pero kapag hindi ka nalasing. Papadudot medyo nakainom lang naman ako ng gabing yon. Kaya malinaw sa akin kung ano ang mga sinasabi ko kay Gino. At aaminin ko na kilig po talaga ako noon sa mga sagot niya. Kahit naramdam ko pa rin ang lamig ng pakikitungo niya. Nakasandal lang ako sa kanya habang naghihintay kami ng daraang taxi. Mga 10 minutes po kaming nakatayo roon bago kami nakasakay. Ang nakakahiya pa noon, Papa Dudut, ay nakatulog ako sa biyahe nang nakayakap sa braso niya. Pagdating namin sa bahay, nagpaalam pa si Gino kung pwede siyang pumasok at magstay muna roon sandali. Pumayag naman po ako. Pero sa halip na siya yung asikasuhin ko dahil bisita siya roon, ay kabaliktaran pa ang nangyari. Dahil doon ay inabot na siya ng madaling araw sa bahay namin kaya nag-offer na ako na doon na lamang siya matulog. Nagulat po ako noong hindi siya tumanggi, Papa Dudut. Sa sala siya natulog at wala siyang kaarte-arteng umiga sa sofa. Kahit na alam kong hindi siya komportable roon dahil sa height niya. Kinabukasan ay hindi ko po napaghandaan ang panunukso sa amin ni Mama. Akala niya po kasi ay kami na ni Gino. Natawa na lamang po noon si Gino sa mga pinagsasabi ng nanay ko. Samantalang hiyang-hiya naman ako sa kanya. Nang magpaalam na siya para umuwi. Nag-chat siya sa akin at sinabing mag-uusap daw kami kapag maayos na ang pakiramdam ko. Papadudod sinundo ako ni Gino sa bahay namin para sa isang dinner date. Dinala niya pa ako sa Chinese restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Nagulat ako noong ipinakilala niya ako sa mga katrabaho niya roon bilang someone special sa buhay niya. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero wala po talagang mapaglagyan ang kilig ko ng gabing yon. Doon na rin kami kumain, nagpa-reserve siya ng table para sa aming dalawa sa rooftop ng restaurant. Siya ang nagluto ng mga kinain namin ng gabing yon. At ang mas nakakatuwa pa ay hindi niya nakalimutan yung dadalhin niya para kay Mama. Mula noong mangyari ang dinner date namin ay parang bulang naglaho ang inis na nararamdaman ko para kay Gino. Mula sa pagiging pet peeve, siya na yung naging favorite person ko. Gaya ng dati, walang kaalam-alam si Albi na okay na kaming dalawa. Hindi alam ng kaibigan ko na madalas na kaming nagkikita after ng closing ng milk tea shop. Tinupad ni Gino ang sinabi niya na isasakay niya ako sa motor niya.
Hindi pa namin napag-uusapan ang tungkol sa nararamdaman namin sa isa't isa pero sa tingin ko noon ay nanliligaw na siya. Akala ko po noon ay hindi ko mararanasan yung ganong treatment mula sa isang lalaki. Nang mas nakilala ko siya, saka ko lang nakita yung maturity na hindi ko nakikita sa kanya noon dahil sa inis ko sa kanya. Ibang-iba siya sa Gino na lagi kong kabangayan sa harapan ni Albi. Sa pagkakataong yun ay siya na yung Gino na walang ibang ginawa kundi ang pakiligin ako, Papa Dudut. Ayan, naisara ko na. Thanks. So, pwede na ba tayong mag-date? O magpapaalam pa tayo sa business partner mo? Bakit naman ako magpapaalam sa kanya? Walang pakialam sa love life ko yun, no? Akala mo lang wala, pero meron. Sige na, oo na. Meron na akong meron. Saan mo nga pala gusto pumunta mamaya? Pwedeng sa bahay na lang muna. Bakit naman? Marami naman tayong pwedeng pasyalan. Alam mo naman si Mama, hindi siya sanay na hindi kami sabay kumakain ng hapunan. Baka magtampo sa akin yun. Walang magtatampo ngayong gabing to. Doon na lang tayo mag-dinner sa inyo. Makikikain ako. Talaga? Oo naman. Mas masaya yun. Ano, tara na? Ano to? Bakit kayo magka-holding hands? Albi, nandyan ka pala. Oo, kanina ko pa nga kayo nakikita bago ako bumaba ng kotse. Anong meron? Kayo na ba? Bakit hindi ko alam? Hoy, teka lang. Kumalma ka naman sa pagtatanong. Isa-isa lang. Pare, kung ano yung iniisip mo, tama yun. Pero paano? Saka kailan pa naging kayo? Last week lang. Last week pa? Tapos di nyo man lang sinabi sa akin? Nakakasama ng loob ah. Arte mo, Albi. Sasabihin naman namin sa iyo eh. Pero alam naming OA ka, kaya late na lang sana namin sasabihin. Pasensya na pare. Baka kasi masira diskarte ko kapag sinabi ko agad yung plano ko. Bakit? Anong tingin nyo sa akin? Malas? Huwag ka na magtampo. Kiss ka na lang namin. Kung nakikita mo lang yung reaksyon mo ngayon, matatawa ka talaga. Gulat na gulat ka eh. Sino namang hindi magugulat? Nung huling kita nating tatlo, hindi kayo nagpapansinan. Sinabi mo sa akin yung dahilan, di ba? Tapos ngayon, biglang kayo na? Wow! Di ko na kasi afford na magpabagal-bagal pare. Baka maunahan pa ako ng iba. Sino namang mauuna sa'yo? Eh wala namang nagkakagusto dyan sa jowa mo. Pasmado talaga yung bibig mo eh, no? Alam ko namang hinihintay niya rin ako naman ligaw sa kanya. Hoy, kapal mo! Anong hinihintay? Joke lang. Ito naman parang di ko mahal. Gagi! Ang cringe pala marinig yan mula sa inyo. Parang mas okay yung nagbabangayan kayo kaysa sa sweet kayo sa isa't isa. Pero mas okay kung pipikit ka na lang pare. Wala kang jowa eh. Ang yabang nyo, mag-iwalay din kayo. Magkakajowa ka rin pare. Ipagdarasal namin ni Raya. Huwag ka kasing babanat nang magbabackfire din sa'yo. Isa ka pa, kinilig ka lang, nagbago ka na. Huwag ka na magtampo, hahanapan ka namin. Hindi pa ako ganun ka-hopeless para magpahanap. Arte mo. Hayaan mo na yan si Albi. Mas masaya siya mamboso ng mga babae sa club. Yak! Ginagawa mo yun? Sige, maniwala ka dyan sa boyfriend mo. Friendship over na tayo. Kala ko naman totoo na. Ay, nakakapanibago talaga kayo. Lalo ka na, Raya. Parang hindi pa ako sanay na makita kang isa ng ganap na ina. Ina agad? Kasasagot ko lang kay Gino. Dun din punta nun. Basta, ninong ako ah. Saan? Sa kasal? Sira ulo. Alam nyo guys, mabuti pa, sumama na kayo pareho sa bahay. Doon na tayo mag-dinner. Sa wakas, may nasabi ka ring matino. Papadudot, hindi na ako nakatanggi nang paaminin ako ni Albi sa totoong namamagitan sa amin ni Gino. Suportado naman niya ang relasyon namin. Mabuti na rin daw yon dahil nagtinuna ang kaibigan niya mula noong matipuhan ako. May mga kakilala ako na nagsasabing nangihinayang sila dahil akala nila ay kami talaga ni Albi ang magkakatuluyan. Bagay daw kasi kami. Pero ang sagot ko naman lagi sa kanila, hindi talaga lumalampas sa pagkakaibigan ang namamagitan sa aming dalawa. Hindi ko po alam kung uso rin yung platonic friendship sa iba, pero ganon yung meron kami ni Albi.
Nung ipinakilala ko na si Gino kay mama bilang boyfriend ko ay nakuha namin ang buong buo ang basbas niya. Botong-boto siya kay Gino, parang nakikita niya raw po kasi sa boyfriend ko si Papa noong binata pa. Makulit at palabiro, pero gentleman at malambot ang puso. Medyo nanibago po ako noong mga unang buwan namin ni Gino, pero sa katagalan ay nasanay na rin ako at unti-unti nang nag-sink in sa akin na boyfriend ko talaga siya. Ang naging problema lang namin noon ay yung dating naging fling ni Gino na nakakita sa amin habang nagde-date. Akala noong babae ay single pa siya, kaya harap-harapan siya nitong nilandi. Muntik na kaming mag-iskandalo sa restaurant na kinakainan namin. Mabuti na lamang napigilan ako ni Gino at sinabi kaagad doon sa babae na may karelasyon na siya at ako yon. Blooming ka ngayon ah. Ay talaga, thank you. Pero mandirigma pa rin amoy ng kilikili sa tanghali. Dagdag mo pa yung utot mong parang ulam na nabulok ng isang buwan. Hoy, ang kapal mo ah. Regular yung pagdumi ko. Baka sarili mo na yung naaamoy mo. Nakakalimutan mo yatang yung bibig malapit sa ilong. Ay, wag mo nang itanggi. Tayo lang naman yung nandito. Ewan ko sa'yo. Nilulubos ko lang pang-aasar ko sa'yo kasi mamimiss kita. Huh? Bakit mo naman ako mamimiss? Aalis ka ba? Siyempre may boyfriend ka na. Kailangan na nating mag-set ng limitation sa isa't isa. Bilang respeto kay Gino. Hoy, ang OA mo. Hindi naman nagsiselo sa atin yun. Saka alam naman yung magkaibigan na tayo dati pa. Alam ko. Pero mas maganda pa rin yung ako na mismo ang magkukusa. Hindi naman kita lalayuan. Medyo babawasan lang yung harutan. Lalo na kapag kasama natin siya. Kahit naman hindi siya nagsasabi, imposibleng hindi nakakaramdam ng selos yun kahit konti. Grabe ah, hindi ako sanay na ganyan ka kaseryoso. Feeling ko ibang Albi yung kausap ko. Andiyan na pala siya. Ano kaya yung dala niya? Oh, ano nangyari sa inyo? Tahimik nyo ah. Nagmisa ba naman tong kaibigan mo? Uy, kaibigan mo rin ako. Naging kayo lang ni Gino, parang iba na trato mo sa akin ah. Feeling ka talaga, no? Tama na yan. Eto, ice cream na lang binili ko. Saan ka bumili? Diyan lang sa tindahan sa malapit. Tinamad na ako lumayo eh. Naghahanap nga ako na nagtitinda ng kwek-kwek kaso wala naman. Kay Albi nga pala yung vanilla. Sa'yo yung cookies and cream. Aba, alam na alam mo na favorite flavor ko ha? Pwede ba namang hindi? Kinakabisa ko na nga lahat para alam ko kung anong pagkain bibilin ko kapag nagtampo ka sa akin. Nakakaubo pala tong ice cream kahit di pa nakakain. Magkaka-TV ka pa niyan kapag single ka pa rin next month. Huwag kasi kayo maglampungan sa harapan ko. Usap pa lang yun, hindi pa lampungan. Pero huwag ka mag-alala, hindi talaga namin yun gagawin sa harap mo. Sa likod mo lang. Ang weird talaga. Parang hindi na ata ako masasanay na nagkakasundo kayo. Basta, bago kayo magplanong magkaanak, mas maganda kung magpapakasal muna kayo. Actually, kasama na talaga sa plano namin yan. Bakit? Nag-propose ka na ba? Hindi pa. Hina mo naman pare. Galawin mo na yung baso. Kung kailangan mo ng tulong ko, sabihan mo lang ako. Anong pinag-uusapan nyo? Bakit ayaw nyong iparinig sa akin? SPG ba yan? Oo, bawal sa bata. Baka bawal sa isip bata. May sinasabi kasi si Albi tungkol sa'yo. Ano na namang kinukwento ng lalaking yan? Nagkagusto ka raw sa kanya dati, bago pa naging tayo. Oo, patay na patay sa akin yan si Raya. Kaya nga di nagkaka-boyfriend eh. Ang kapal talaga! Sa tagal nating magkakilala, kahit minsan hindi ako na-attract sa'yo, no? Sakit ah. Ganun ba ako kapangit sa paningin mo? Cute niyong magkuya. Hindi yan papasa bilang kapatid ko. Height pa lang, wala na. Guys, yung nagtitinda ng kwek-kwek! Nasaan? Wala pa. Ano, taggutom? PG kayong dalawa, ah. Papadudot kahit naglagay na kami ni Alvin ng limitasyon sa pagkakaibigan namin ay hindi naman nabawasan yung bond na meron kami. Hindi rin naman naging issue kay Gino ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Dahil alam niya kung gaano sila katagal magkaibigan ni Albi ay ganon din kaming dalawa. Sa ngayon, papadudod ay 2 years na kaming kasal ni Gino.
May sinimula na rin siyang maliit na business para sa future namin. Hindi ko na lang po i-reveal dito dahil sinisimulan pa lang po talaga yon. Sa maikling panahon na nagkasama kami ni Gino, nakita ko yung dedikasyon niya at pagiging madiskarte niya kahit na lumaki siya sa komportableng buhay. At kahit may Chinese blood po siya, hindi naging hadlang yon sa aming dalawa. Tinanggap ako ng parents niya at ibinigay din nila ang basbas nila sa wedding namin. Hanggang ngayon ay wala pa ring nagbabago sa amin ni Gino. Kung ano kami noong bago pa lamang kaming magkarelasyon, ganon pa rin kami ngayon. O mas tamang sabihin na mas naging masaya pa kesa noon. Isang malaking patunay na nasa tamang tao na po ako ngayon, Papa Dudut. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Thank you so much, Papa Dudut at sa Barangay LS. God bless po sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Raya. Mga kabarangay, walang perpektong tao para mahalin. Matuto tayong tanggapin kung sino ang pinagkaloob sa atin. Sa unang bahagi ng kwento ni Raya, hindi sila nagkakasundo ni Gino at hindi nila gusto ang isa't isa. Pero hindi niya alam, lihim na pala siyang hinahangaan ng taong kinakainisan niya ng sobra. Bagamat nagsimula sila sa bangayan at hindi pagkakaunawaan ay nauwi pa rin naman sila sa magandang samahan. Ang love story nilang dalawa ay isa sa mga patunay na hindi lahat ng magandang relasyon ay nagsisimula kaagad sa kilig at masayang ligawan. Minsan kasi, yung hindi pagkakaunawaan pa mismo ang nagiging tulay para mas magkaintindihan ang dalawang taong nagmamahalan. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories Number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante ang pagkakaunawaan sa isang tahanan upang magkasundo-sundo ang bawat miyembro ng ating pamilya. Sapagkat wala namang magandang maidudulot ang pagiging mapagmataas. Ikaw, kabarangay, maunawain ka bang klase ng tao? Dear Papa Dudut, karamihan sa atin ay takot sa katapusan dahil ayaw nating magsimula muli. Ngunit minsan ang bagong simula ay nangangahulugan na mas pinili mong magpatuloy sa buhay at iwan ang kasawian at kalugmukan na dala ng kahapon. Pwede rin upang makawala sa mga bagay na palagi mo nang ginagawa. May ahalin tulad ito sa pagsikat ng araw kinabukasan pagkatapos nitong lumubog tuwing gabi. Ang bagong simula ay may hatid na pag-asa para sa akin dahil ganon ko tingnan ang buhay. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng aking kwento ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Ito kasi ang naging libangan ko na kinagiliwan ko ng husto. Iniyakan, kinainisan at kinapulutan ng aral at inspirasyon. Kasama ko sa pakikinig nito ang mother-in-law ko na bedridden. Isang araw ay sinabihan niya ako na magpadala ng istorya sa inyong istasyon upang mabasa ninyo, Papa Dudut. At hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa kaya agad ako nagpadala ng liham sa inyong email address na nakita ko po online. Ako nga pala si Giselle, 40 years old at taga Manila.
Maaga akong naulila sa mga magulang noong pareho silang namatay sa isang aksidente. Bali lolo at lola ko na lamang po sa mother side ang nagpalaki sa akin. Taga Baguio City kami at doon din ako pinanganak at nakapagtapos ng pag-aaral. Mabait naman ang lolo at lola ko. Ibinigay nila sa akin ang pagmamahal ng isang magulang. Kaya naman masasabi ko na hindi rin ako lumaking nakukulangan sa pagkalinga. Bagaman wala rin akong kapatid ay nandyan naman ang mga pinsan ko na tinuring akong parabang tunay nilang kapatid. Kaso noong nagsilakihan na kami ay nagkahiwa-hiwalay na rin kami ng landas. Ang iba sa kanila ay nagtrabaho sa Maynila, Cebu at Davao at meron din nag-abroad at sa kasalukuyan ay doon na naninirahan. Pagkatapos mamatay ng lolo at lola ko ay nag-decide akong lumipat na sa Maynila matapos akong makahanap ng permanenteng trabaho dito. At doon na rin dumating sa buhay ko si Wendell, Papa Dudut. Mami, si Giselle po pala, girlfriend ko. Nice to meet you po, tita. Nice to meet you, Giselle. Sa wakas pinakilala ka na rin sa akin ng anak ko. Opo. Kailan nga ba ulit naging kayo? Bale, last week lang po talaga ako sinagot ni At Giselle. niligawan mo siya ng 1 taon, tama? Opo, Mi. Bakit naman umabot ng ganong katagal, Giselle? Hindi mo pa ba mahal ang anak ko noong mga panahon na yon? Hindi naman po. Hindi po kasi priority ni Giselle ang pagbo-boyfriend that time, pero mapilit po ako. Gusto ko po kasi talaga siya, kaya sinabi ko sa kanya na patutunayan ko yun. Ah, oo. Iba ka nga pala pag nagkagusto. Talagang gagawin mo ang lahat para makuha lang to. Opo, tsaka seryoso po ako kay Giselle. Mabuti naman naramdaman mong seryoso sa'yo ang anak ko. Ganun na nga po. Kaya nga po nung nanligaw siya pumayag ako. Doon ko mas nakita na seryoso sa akin si Wendell tapos unti-unti nahulog na ako sa kanya. Pero inabot pa rin ng halos 1 taon ng panliligaw sa akin ng anak ninyo. Bakit? Hirap ka bang pagkatiwalaan ng anak ko kahit na nahulog ka na sa kanya? At nalaman mo na rin na seryoso siya sa'yo? Siguro po kasi hindi pa naman ako nagkaka-boyfriend. Kumbaga, wala pa akong karanasan. Pero ngayon na-realize ko na nung sagutin ko si Wendell, yun yung pinakamaganda at tamang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Iba po kasing magmahal at mag-alaga ang anak ninyo. Siyempre, pinalaki ko sa pagmamahal ang anak kong yan. Nag-iisang lalaki rin sa magkakapatid, kaya kabilin-bilinan ko na pag magkaka-girlfriend o asawa na siya, tratuhin niya ng maayos, katulad ng pagtrato niya sa akin at sa mga kapatid niyang babae. Kaya naman po pala lumaking mabuting tao si Wendell kasi mabuting tao din po ang mami niya. Naku, sinabi mo pa, babe. Ang mami ko yung pinaka-the best mami sa lahat. Kaya nga mahal na mahal ko siya Halata nga. Nambola ka pa talagang bata ka. Ilang beses ko po bang dapat sabihin na di na ako bata? Kaka-30 ko nga lang po, di ba? Baka mamaya isipin ni Giselle masyado akong mamas boy. Ano naman kung maging mamas boy ka? Magiging problema ba yon, Giselle? Wala naman po kasi nanay naman niya kayo. Huwag kang mag-alala. Ganito lang naman talaga ako sa mga anak ko, pero hindi naman ako katulad ng ibang mga nanay dyan na sobra kong makialam sa buhay ng mga anak nila. Yung kulang na lang diktahan ko ang buhay ng mga anak ko at sabihin sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin sa isang sitwasyon o pagkakataon. Hindi ako ganong klase ng nanay. Kahit yung namayapa kong mister, hindi rin ganon sa mga anak namin. Tinuruan namin sila na rumispeto sa aming mag-asawa at sa ibang tao. Pero hindi namin pinakikialaman ang mga desisyon nila sa buhay. Lalo na nung tumungtong na sila sa legal age. Siyempre, liban na lang kung makakasama yun sa kanila. Diyan na kami makikialam para sumuway at magpaalala. Nakakatuwa at nakakabilib po kung paano niyo pinalaki ang anak ninyo. Kaya mahal na mahal namin sina mami at daddy. Sayang lang kasi iniwan na kami ni daddy. Sana nakilala mo rin siya. Siguradong matutuwa ka at matatawa kasi kengko yun. Kahit na kinatatakutan sa lugar namin dahil dating nagtatrabaho sa military.
Papa Dudut, pinakilala sa akin ang katrabaho ko si Wendell nang minsan akong sumama sa birthday party niya na ginanap sa isang hotel. Second cousin niya kasi ito and that time ay pareho kaming single. Pero choice kong hindi pumasok sa pakikipagrelasyon dahil mas focus ako sa aking career. Kaya nga noong naging kami ay malapit na rin ako noong mag-30 anyos. Kung ilalarawan ko si Wendell ay marami akong masasabing mabubuti at magagandang bagay sa kanya. Bukod sa gwapo, mapagpasensya, maunawain ay napaka-gentle and sweet ng boyfriend ko. Isang taon din niya ako niligawan at masasabi ko na sobrang tiyaga niya at hindi siya napagod sa akin. Doon ko napatunayan kung gaano siya kaseryoso sa intensyon niya sa akin at pagmamahal. Hindi po nagtagal ay pinakilala niya ako sa mami niya. Hindi kasama ang mami ni Wendell sa naturang birthday party kung saan kami nagkakilala dahil nasa out of town trip sila ng kanyang asawa. Kung ilalarawan ko ito ay masasabi ko na may pagka-estrikta at matapang ang boses nito. Pero mabait din naman. Pinaramdam niya sa akin. Nasuportado niya ang relasyon namin ni Wendell kaya naging panatag na ako sa kanya. Noong nabuntis ako ay tumira muna kami sa bahay nila pansamantala kaya doon ko lalong nakilala ang nanay ng kasintahan ko. Naku, Giselle, bata ka. Tigilan mo yan. Huwag kang magwalis. Po? Aray, bigla namang sumakit tong balakang ko. Ayan na nga bang sinasabi ko. Kayuyuko mo dyan kawawalis mo kaya sumasakit yung balakang mo. Buti patigilan mo na yan. Saka maupo tayo dun sa bangko. Dali. Sige po. Halika rito. Umupo ka sa tabi ko at tigilan mo yung kakakilos mo dyan. Opo, nandyan na po. Kala, sige. Umupo ka rito sa tabi ko. Siguraduhin mong nakalapat yung puwet mo sa bangko, ha? Tapos, isandal mo yung likod mo para maunat yung balakang mo. Sige po. Ay, grabe. Sarap ng pagkakasandal ko. Tamang-tama sa masakit na balakang. Paanong hindi sasakit yung balakang mo? Mukhang kanina ka pa nagwawalis dyan. Tama ako, no? Kanina ka pa dyan? Opo, tita. Huwag mo na akong tawaging tita. Kasi magkakaanak na kayo ni Wendell. Simula ngayon, mami na ang itawag mo sa akin. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige po, mami. Bakit para yatang naiilang ka na naman dyan? Ayaw mo ba akong tawaging mami? Naku, hindi po. I mean, gustong gusto ko po pero naninibago lang po ako kasi ngayon lang po ako may tinawag na mami. Wala rin po kasi akong kinagis ng magulang dahil maaga silang kinuha sa akin. Oo nga pala. Pero kahit wala kang nakagis ng magulang, napalaki ka naman ng maayos ng lolo at lola mo. Hindi ka suwail kagaya ng ibang kabataan dyan na may nanay at tatay nga. Pero napakabastos ng bibig at wala ring modo. Hindi nyo rin naman po pinalaking bastos at walang modo si Wendell kaya alam ko na katulad nila lolo at lola na nagpalaki sa akin ng maayos, ganun din po ang ginawa ninyo sa anak ninyo. Halata naman kasi lagi kayong binibida sa akin ni Wendell at lalo ko napatunayan na totoo yung mga sinasabi niya sa akin kasi unti-unti ko po kayo nakikilala simula nung tumira kami rito sa inyo. Hindi pa po ako nakakapagpasalamat pero salamat po talaga kasi pumayag kayong magstay ako rito lalo ngayong buntis ako sa anak namin ni Wendell. Bakit ko naman kayo ipagtatabuyan? Gusto ko nga nandito ka para katulad mo, mas makilala pa kita ng husto. Sa totoo lang, may mga nakwento na rin si Wendell tungkol sa'yo. Pero iba pa rin kapag personal kitang nakilala, hindi ba? At ngayon pa nga lang, napatunayan ko na kung gaano katigas yung ulo mo. Po? Ano pong ginawa ko? Nakuha mo pa talagang magtanong. Hindi ba katigasan ng ulo yung pagwawalis mo sa bakuran? Tingnan mo, sumakit patuloy yung balakang mo. Buntis ka pa naman.
Bawal na po ba magwalis ang buntis? Hindi. Pero hanggat maaari, iwasan mong magpakapagod. Unang apo ko pa naman yung dinadala mo. Natatakot ako na baka may mangyaring masama sa inyong mag-ina. Kaya dapat makinig ka sa akin. Sa bagay, tama po kayo. Pasensya na po, Mi. Wala yun. Basta hindi na mauulit. Opo, tatandaan ko po yan. Salamat. Ay, alam mo, tinanggap kita sa pamilya at pamamahay namin kasi nakita kong mahal na mahal ka ng anak ko. Matagal na rin simula nung huli niyang naramdaman yan sa isang babae pagkatapos siyang iwan nung huli niyang nakarelasyon. Katulad mo, tinanggap ko rin ng maayos yung babaeng yun. Pero sinaktan lang niya ang anak ko. Kaya nga ayoko na maulit yun sa pagkakataong ito. Pero huwag kang mag-alala. Kasi nakikita ko at nararamdaman ko namang ibang-iba ka sa babaeng yon. Papa Dudut, hindi ko minasama nung pinagsabihan ako ng nanay ni Wendell tungkol sa pagwawalis ko habang nagbubuntis ako. Kasi alam ko na iniisip lamang niya ang kapakanan namin ng anak ko. Unang apo rin kasi niya ang dinadala ko, kaya gano'n na lamang siya ka-protective. Bukod doon ay may pinag-usapan pa kami tungkol sa plano niyang pag-alis ko sa aking pinagtatrabahuhan. Hindi ako na-offend o nag-isip ng masama noong sinabi niya yon sa akin dahil mabuti naman ang kanyang intensyon. That time ay nasa 3 buwan na ako ng pagbubuntis ko. At alam niya na napaka-stressful ng nature ng trabaho ko kaya gano'n na lamang ang pagkabahala niya. Kaya naman kinausap ko si Wendell tungkol sa suhestyon ng mami niya. Bagay na agad niyang sinang-ayunan. Sinabi niya sa akin na siya na ang bahala sa amin na magiging anak namin kaya hindi na ako nagdalawang isip na umalis sa pinagtatrabahuhan ko. Sa totoo lang ay gusto ko na rin talagang bumuo ng pamilya na mga panahong yon. At malakas ang paniniwala ko na sinadya ng Diyos na makilala ko si Wendell at mapatunayan niya sa akin sa kanyang sarili. Alam ko na nasa mabuting at tamang tao na ako, Papa Dudut, ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, bago naging kami ni Wendell, ay may nauna na siyang nakarelasyong babae at naka-live-in for 2 years. Siguro 3 taon na rin silang hiwalay bago kami nagkakilala. Wala naman silang naging anak at si Wendell ang nakipaghiwalay dito matapos nitong mag-cheat. Kaya gano'n na lamang ka-protective ang nanay niya sa kanya dahil nakita nito kung paano nasaktan ng husto ang kanyang anak. Base naman sa pagkukwento ng kanyang mami ay pinakisamahan nito ng maayos ang ex-girlfriend ni Wendell kaya hindi ito makapaniwala noong nagawa pa rin itong lokohin at saktan ang kanyang anak. Kahit ako na magulang ay magiging mapanuri at maingat na rin sa mga susunod na makakarelasyon ng anak ko dahil ayoko na ulit mangyari ang bagay na yon. Doon ko mas naintindihan kung bakit ganon siya ka-strikta nung unang beses niya akong makilala. Kung bakit matanong siya noon ay naninigurado lamang siya bilang magulang. Kaya nga noong nakilala ko na siya ng husto ay mas gumaan at pumanatag na ang kalooban ko sa kanya. Hindi nagtagal ay pinanganak ko na ang panganay namin ni Wendell at ang mami niya ang nag-alaga sa akin simula pa lamang noong nasa ospital ako hanggang sa makauwi sa bahay nila. Kahit na wala akong nanay, ramdam ko na anak rin ang turing niya sa akin. Bigla ko tuloy na-miss ang alaga ng lola ko na namayapa na ng mga panahong yon. 2 taon din na inalagaan ng mami ni Wendell ang baby namin bago po kami nag-decide ng kinakasama ko na bumukod na. Suportado naman kami ng nanay niya pero hindi maikakailan na malungkot ito nang nangyari ang pag-alis namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal kami ni Wendell sa huwes upang opisyal nang maging mag-asawa, Papa Dudut.
Mamaya ako na lang huhugasan yung mga pinggan na pinagkainan natin ha. Magpapahinga muna ako kasi kakakain lang natin. Naku, Mi, wag na po. Ako na po maghuhugas ng mga pinagkainan natin. Anong ikaw? Ako na. Pero mamaya ng konti. Baka kasi sumakit ang tiyan ko pag tumayo ako agad. Medyo na parami yung kain ko. Ngayon lang naman. Kasi nga pinagdadahan-dahan na rin ako ng doktor ko. Lalo na sa pagkain ng kanin at karne. Hindi ko lang talaga napigilan kasi ang sarap ng luto mo. Hala, salamat po. O ayan ha. Ikaw na yung nagluto. Kaya ako naman dapat yung maghugas ng pinggan. Kaso, nahihiya po ako kasi bisita namin kayo dito sa bahay tapos paghuhugasin ko kayo ng pinggan. Kanina pa nga bago tayo kumain. Nag-agyo-agyo na kayo dyan tsaka nagwalis at naglampaso ng sahig. Ako po yung natatakot sa inyo At bakit ka natatakot? Diabetic lang ako, pero hindi pa ako baldado. Kaya ko pang magwalis o maglampaso ng sahig, no? Tingin mo yata sa akin matanda na Ay naku, hindi naman po sa ganun. Kalabaw lang ang tumatanda, Giselle. Ibahin mo ko. Sige po, naniniwala po ako dyan. Aba dapat lang. Pero thank you po kasi tinulungan niyo ako sa mga gawaing bahay. Medyo nakakahiya lang dahil hindi ko na nagawang makapaglinis dito lalo ngayong bumisita kayo. Kadalasan nagagawa ko na lang po yan kapag tulog na yung baby ko. Alam ko naman yun. Kasi mahirap nga namang mag-alaga ng bata. Siyempre, ilang anak na rin ang dumaan sa akin. Kaya huwag ka nang mahiya dyan. Lalo na sa edad na yan, naku, kailangan hindi talaga mawalay sa tabi mo o hindi maaalis sa mga mata mo kasi siguradong nakakakaba ng dibdib. Ay sinabi niyo pa po. Kaya nga pag nandito si Wendell siya po yung madalas na gumagawa ng mga gawaing bahay. Tinutulungan ko na lang siya kapag kaya ko naman. Tama rin naman na magtulungan kayong mag-asawa sa mga gawaing bahay. Pero kung pwede naman na ipagpabukas, wag na nating piliting tapusin ng isang araw. Halimbawa, yung pagtutupi ng damit na nilabhan. Kung pagod ka na ng kalalaba at kasasampay, sa sunod na araw mo na tupiin. Sa kabahay nyo to, yung mga bisita nyo yung mag-adjust sa kung anumang datna nilang itsura nito. Mami talaga. Nakakahiya pa rin po yun. Kaya nga po hanggat maaari, wala akong pinapapuntang kaibigan at dating katrabaho rito sa bahay namin kasi ang gulo-gulo, ang kalat-kalat. Saka na lang siguro kapag malaki-laki na si baby. Hayaan mo at dadalasan ko yung pagbisita ko rito para naman matulungan kita sa mga gawaing bahay. Hala, wag na po. O bakit? Huwag mong sabihin na mahihiya ka na naman. Ganun na nga po. Puro kahiya. Para ka namang ano dyan. Isa pang hiya mo, tatamaan ka na sa akin. Wag naman po. Sira? Biro lang? Anong palagay mo sa akin? Bayolente? Yun nga po, hindi. Tsaka biro lang din naman po yun. Sinasabayan ko lang po kayo. Ay nako, kahit kailan para kang ewan. Thank you po talaga ulit kasi pumunta kayo rito sa makalat naming bahay para dalawin kami ni baby. Miss na po namin kayo. Hayaan niyo po kasi kami naman yung pupunta sa bahay niyo. Dapat lang. Napakatahimik na sa bahay namin. Lalo't bihira na umuwi yung isang anak ko, yung ate ni Wendell. Lagi kasing nadidestino sa malayo. Kaya nalulungkot ako pag mag-isa lang ako sa bahay. Ayun, naisipan kong puntahan na lang kayo rito para makumusta ko na rin kayo ng apo ko. Papadudod, sobrang thankful ako sa pagkakaroon ng mabuti at maalalahaning mother-in-law. Lagi kasi siyang present sa buhay ng apo niya at tinutulungan niya rin kami kahit na hindi na kami nakatira sa kanila. Sobrang na-appreciate ko ang pagbisita niya sa akin para maglinis ng bahay namin at ipagluto ako dahil alam nga niya ang hirap ng isang ina. Bilang ganti ay tinuring ko siya na para ko ng tunay na nanay. Mahal na mahal ko ang mother-in-law ko at alam ko na ganon din ang turing niya sa amin. Kaya nga masaya ako kapag bumibisita siya sa amin at excited akong makita siya pag kami naman ang nasa bahay nila. Marami na yung tinuro na aral at diskarte sa buhay bilang nanay sa akin ang mother-in-law ko. Kaya labis din ang pasasalamat ko sa kanya. Sa loob ng 9 na taong pagbubukod namin,
ay di nawalay ang biyenan ko sa kanyang apo. Kaya nga sobrang close sila ng aking anak. Marami siyang tinuro rito katulad ng paggalang sa mga magulang, pagrespeto, paggamit ng po at opo, at pagkakaroon ng consent. Minsan napapatanong pa rin ako sa Diyos kung ano ang ginawa ko sa nakaraang buhay ko upang biyayaan niya ng mabait at mabuting mother-in-law at pamilya. Babe, ano yung sinusulat mo? Recipe ng plano kong i-bake na low-carb cake para kay Mami. Ano yung low carb? Yun bang pwede sa mga diabetic pero in moderation pa rin? Alam ko kasi na gustong-gusto niya ng makakain ng cake eh. 'Di ba? Paborito niya yon. Oo, naaalala ko nung mga bata pa kami. Palagi siyang bumibili ng cake kahit walang okasyon. Doon ko nga natutunan yung konsepto na pwede ka naman palang bumili ng cake kahit di mo birthday. Pero syempre, dapat may pambili ka pa rin. Kaya nga nung na-diagnose siya na may diabetes, bumagsak talaga yung katawan niya ng husto. Lalo't di na niya nakakain ng madalas yung paborito niyang pagkain. Kaya nga gagawa ako pero hindi ko rin naman dadamihan yung paggamit ng artificial sugar para safe pa rin sa kanya. Tsaka para na rin sa atin. Naisip ko, panahon na para magsimula tayong kumain ng healthy. Lalo na nasa lahi niyo yung pagiging diabetic. Oo, pero naniniwala ako na malaking factor pa rin sa mga nagkakaroon nito yung lifestyle nila. Kaya suportado mo ako dyan sa plano mong pag-healthy living natin. Excited na tuloy akong simulang gawin to kahit na medyo challenging kasi kakaiba yung paraan ng pagbe-bake nito sa typical na kinasanayan natin eh. Pero kaya ko to. Naniniwala ako na kaya ko to. Ikaw pa ba? Sa ating dalawa kung anong ginusto mo kakayanin mo talagang gawin. Kaya nga bilib na bilib ako sa asawa ko. Pakis nga. Sus ng bola ka pa talaga. Ang sabihin mo, gusto mo lang kumis. Bawal ba? Sinabi ko ba? Sige, kiss na. Ayan, sige. Kahit kailan talaga para kang bata. Daig mo pa yung anak natin. Sa inyong dalawa, mas malambing ka talaga. Oo naman. Kahit na umabot na tayo ng ilang taon na nagsasama bilang mag-asawa hindi nawala yung pagmamahal ko sa iyo at sa anak natin. Pati na rin yung dedikasyon ko na maitaguyod at mabigyan ng maayos na buhay yung pamilya natin. Oo, di man ako perpekto kasi may pinag-aawayan pa rin tayo pero lagi mong tandaan na mas malaga kayo ng anak natin kesa sa mga away natin. Oo naman. Alam ko naman yun kaya nga thankful ako kasi ginagawa mo yung best mo para sa amin ng anak natin. Tingnan mo nga, di mo na ako pinagtrabaho. Sitting pretty na lang ako dito sa bahay natin lalo ngayong malaki na yung anak natin at hindi na masyadong alagain. Salamat sa pagpuprovide mo sa amin ng anak mo. Salamat din sa pagiging mabuting housewife at daughter-in-law sa mami ko. Na-realize ko na sobrang swerte niya sa'yo. Lalo ngayon na plano mo pa siyang gawan niyang low-carb na cake. Naku, ako nga ang maswerte kasi siya ang naging mother-in-law ko. Sa dami ba naman ng mga horror stories tungkol sa mga biyenan super blessed talaga ako kasi napakabait at napakamaalalahanin ng mami mo. Kaya nga mahal na mahal ko siya na para bang tunay ko ng nanay. Ang totoo, dahil sa kanya, naramdaman ko ulit na magkaroon ng magulang. Simula kasi nung mamatay sina lolo at lola kinain ako ng matinding kalungkutan at takot na rin na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Kaya siguro mas tinatagan kong loob ko at sinabi ko sa sarili ko na kakayanin kong mabuhay na mag-isa. Kaya rin matagal bago kita sinagot sa panliligaw mo. Pero ngayon na may mabuting asawa na ako sa katauhan mo at may mabait na mother-in-law, na-realize ko na pamilya at makakasama pala yung kailangan ko. Papadudot ramdam ni Wendell na mahal ko ang kanyang nanay kaya masaya siya sa naging pag-uusap naming yon. At masaya rin ako dahil maligaya ang aking asawa, gusto ko ring magpasalamat sa Panginoon
Kasi siya ang binigay sa akin upang makaisang dibdib ko. Maging tatay ng anak namin at makasama hanggang sa aking pagtanda kong luluubin. Marami-rami na rin kaming pinagdaanan ni Wendell. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay maayos ang aming pagsasama. Sa totoo lang ay meron ding mga sandali na umiiyak ako at napapagod sa pakikisama sa kanya. Kaya nagsumbong agad ako sa mami niya. Sinabi ko po ang lahat ng saloobin ko rito at masaya ako dahil nauunawaan niya ang pinanggagalingan ko bilang kapwa babae at nanay. Nang malaman ng mami niya ang gusot sa aming pagsasama ay agad siya nitong kinausap at pinagalitan. Marami raw siyang napagtanto lalo na sa kahalagahan ng pamilya kaya pinangako niya na mas priority niya kami ng aming anak. Hindi naman yun tungkol sa pambababae kundi sa kawalan niya ng oras sa amin dahil sa trabaho kaya ako ang sumasalo sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa aming anak. Simula noon ay malaki na ang naging pagbabago ng mister ko. Natutuhan niyang magbalanse sa trabaho at sa pamilya. Kaya naman sobra-sobra ang pasasalamat ko sa nanay niya na nagsisilbi naming gabay bilang mag-asawa. Kaso, neto lamang bagong taon ng 2025 ay may nangyari sa pinakamamahal kong mother-in-law. Bagay na labis naming kinagulat ng husto. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na stroke ang mother-in-law ko nitong January 2025 lamang. Isang linggo matapos magbagong taon ay sobrang nagulat at hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari. Dahil malakas pa siya at magkakasama pa kaming nag-celebrate ng New Year. Noong na-ospital ang mami ni Wendell ay ako ang sumama at nagbantay sa kanya. Akala namin ay okay na kasi at ang sabi niya ay mild stroke lang naman daw ang nangyari at wala na rin siya sa critical na kondisyon. Pero noong araw na bago siya ma-discharge sa ospital ay na-stroke ulit siya. Dahilan para tuluyan nang maparalisa ang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Natakot talaga kami ng husto kasi akala namin ay kukunin na ng kamatayan sa amin ang mother-in-law ko. Tandang-tanda ko pa na nag-iyakan na kami noon kasi akala namin ay hindi na siya makaka-recover pa. Pero salamat sa Diyos dahil hindi naman nangyari ang kinakatakutan namin yon pero nananatiling wala pa rin katiyakan kung magiging maayos at mabuti ba ang kondisyon ng mami ng asawa ko. Kitang-kita ko kung paano bumagsak ang mga balikat at pag-asa ni Wendell kung sakaling hindi na nga gumaling ang nanay niya. Paano kung hindi na makarecover si Mami? Paano kung kunin na talaga siya sa atin ng Diyos? Parang hindi ko matatanggap yun, babe. Naniniwala ako na hindi pa bibitiw si Mami, babe. Di ba, nung binisita natin siya kanina lang bago tayo pumunta rito sa chapel, gising na siya. At nakikipaglaro na sa anak natin kahit paano. Oo, hindi niya maigalaw yung mga binti niya, pero nagagalaw pa naman niya yung mga kamay niya. At kahit na nanghihina, pinipilit pa rin niyang magsalita. Ayun na nga. Mas lalo lang ako nasasaktan kasi nagkakagano na si Mami. Hindi ko talaga matanggap na sa dinami-rami ng tao sa mundo, lalo na yung mga masasama, sa kanya pa nangyari yun. Bakit siya pa yung na-stroke, di ba? Tridor kasi talaga yung sakit na yan at may edad na rin naman si Mami. Pero kagaya nga nung sinabi ko, hindi pa siya bibitaw kasi ayaw pa nun na iwan tayo. Gusto niya pang makita na gumraduate sa high school at makapag-college ang anak natin, di ba? Oo. Lagi niya sinasabi na gusto niyang pumasok sa Air Force yung anak natin. Kasi pangarap yun ng tatay namin bago siya napasok sa Army. Pero syempre, kung ano pa rin ang gusto yung kurso ng anak natin, yun yung masusunod. Nakikita ko naman na gustong sundin ng anak natin yung pangarap ng lolo niya. Halata naman kasi na napakahilig sa mga eroplano. Kaya nga Kaya sana,
Kaya sana hindi pa mawala sa atin si Mami. Malakas ang mami mo. Sigurado akong lalaban siya. Babe, lalabanan niya yung sakit niya. Sana nga kasi hindi pa ako nakaka-recover sa pagkawala sa amin ni Daddy noon. Kahit na ilang taon na rin yung nakalipas. Ikaw ba, babe? Paano ka naka-recover sa pagkawala ng parents mo? Baby pa kasi ako nung nangyari yun, kaya masasabi ko na wala akong masyadong attachment sa kanila. Hindi katulad nila lolo at lola na tinuring kong para ko ng mga magulang kasi sila naman talaga yung nagpalaki sa akin eh. Pero aminado ako na namimiss ko pa rin naman yung mga magulang ko. Marami akong tanong at sana nung kabataan ko. Mga tanong katulad ng bakit sa kanila pa nangyari yung aksidenteng yun? Bakit hindi na lang sa ibang mga masasama? Bakit kailangan ko pang maulila ng maaga? Sana hindi nawala ng ganun kaaga sina mama at papa para meron pa rin akong mga magulang hanggang ngayon. Tingin ko kahit sinong mamatayan ng magulang hindi na makaka-recover sa sakit at lungkot na kasama nito. Ganon kasi naramdaman ko nung nawala sa akin sina lolo at lola. At kahit na ilang taon na rin yung lumipas, lagi ko pa rin silang naaalala. Pero wala marupok ang buhay kaya importante na samantalahin natin yung bawat pagkakataon na kasama natin ang isa't isa. Yun nga yung importanteng bagay na pinaintindi sa akin ni Mami. Lalo nung nawalan ako ng oras sa inyo ng anak natin. Dahil inuna ko yung trabaho. Alam ko naman na hindi masama yung ginawa ko pero di ko pa rin nabalanse. Akala ko masisira na yung pamilya natin. Sa totoo lang, natakot ako ng husto. Buti na lang to the rescue si Mami kaya mas nalinawan ako sa mga pagkukulang ko sa inyo. Kaya nga sana magpagaling siya kasi babawi pa ako sa kanya. Bilang pasasalamat sa pagsalba sa pamilya natin. Oo naman. Gagaling si Mami. Lalakas siya at makaka-recover. Salamat, babe. Walang anuman. Ay, buti pa magdasal tayo para bumilis ang paggaling at pagbuti ng kalagayan niya. Papadudot, hindi nagtagal ay sinabi ko kay Wendell na willing akong mag-move on sa bahay or mag-move in sa bahay ng mami niya upang matutukan ang pag-aalaga rito sakaling makalabas na. Hindi yun inaasahan ng mister ko pero alam ko na noong mga panahong sinabi ko kay Wendell ang gusto kong gawin namin para sa nanay niya ay handa akong tanggapin ang responsibilidad na maaatang sa aking balikat. Lalo na kami na lamang talaga ang pwedeng gumawa noon dahil ang ibang kapatid ni Wendell ay nagtatrabaho na sa malayo. Kaya nga noong napagkasunduan na naming lilipat kami sa bahay ng mother-in-law ko upang masamahan siya at maalagaan, pag-uwi niya doon ay sinimulan na namin ang paghahakot ng aming gamit. Kahit po na nakakatakot na at nakakapagod ang bagong simula, ay masaya naman ako at nagagalak ang aking puso dahil sa desisyon kong yon. Alam ko na sobrang thankful din sa amin ang biyenan ko kasi hindi namin siya pinabayaan. Mahal na mahal namin siya at sangayon ng buo kong pamilya na alagaan siya hanggang gumaling siya. Hindi po nagtagal ay nakalabas na rin sa ospital ang mother-in-law ko at nagsimula na rin siyang mag-therapy sa bahay. Ako ang nag-aalaga at nag-a-assist sa kanya dahil nasa bahay lang din naman ako madalas. Kaya lalo kaming naging close at isa nga sa mga naging bonding namin ang pakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories, Papa Dudut. Grabe naman yung ginawa ng babaeng yun sa biyenan niya. Dapat talaga, di na niya pinadala kay Papa Dudut yung kwento ng buhay niya. Nakakainis lang Kaya nga po Alam ko naman po na medyo paka-elemera yung biyenan niya pero mali pa rin yung sagot-sagutin niya ng ganun. Tawag doon, respeto pa rin. Kasi mas matanda pa rin naman sa kanya yung tao. Pero minsan, marami rin talagang mga biyenan na akala mo alam nila ang lahat sa mundong ibabaw. Katulad na lang nung biyenan niyang letter sender na pinakinggan nating kwento sa radyo. Kaya ayun,
Nasagot-sagot tuloy siya ng manugang niya. Pero mali pa rin talaga. Tingin ko po pareho silang may mali kasi hindi nila piniling magpakumbaba sa isa't isa. Oo, yun nga yung eksaktong tawag doon. Dapat naman kasi, kahit matanda ka na at ikaw yung biyenan, nakikinig ka pa rin sa manugang mo. Kung ikaw naman yung manugang at mas bata pa, matuto ka pa rin respetuhin yung biyenan mo. Nanay pa rin yan ng asawa mo, no? Oh, kalma na po kayo, Mi. Baka ma-high blood na po kayo niyan. Bawal po yun. Ay, hindi naman ako high blood ha. Inis lang akong kaunti, pero hindi naman yung aabot doon. Ay nako, alam ko na kung kanino ako inis. Di lang dun sa letter sender, kundi pati na rin sa biyenan niya. Ang sarap nilang pag-untugin pareho. Grabe naman po yung pag-untugin. Oo, kasi ibabang bahagi lang naman ng katawan ko yung paralisado. Pero ayos naman itong mga braso at kamay ko. Kakasabi ko lang na kumalma po kayo, diba? Kalmado nga ako, Giselle. O sige, wag na lang po natin pag-usapan yung napakinggan natin sa radyo kasi problema na nila yon. Tayo maayos naman po yung turingan natin sa isa't isa, diba? Ay oo naman. Ang totoo, hindi pa ako nagpapasalamat sa iyo kasi pumayag kang lumipat dito sa bahay ko para tumira at alagaan ako. Doon pa lang sa ginawa mong yun, napakalaking bagay na. Bakit ko naman po di gagawin yun? Nanay kayo ni Wendell, lola kayo ng anak namin at para ko na rin kayong tunay na ina. Tsaka, mahal na mahal po namin kayo. Ayos lang ba talaga sa iyo na lumipat dito sa bahay para alagaan ako? Minsan kasi, hindi ako madaling alagaan, di ba? May pagkapasaway din kahit matanda na. Totoo naman po yung sa pagiging pasaway ninyo. Ay, grabe ka sa akin ha? Pero hindi naman po ako nagrereklamo kasi lahat naman tayo tatanda. May kasabihan nga na ang matatanda parang bumabalik sa pagkabata nila. Ganon, kaya naiintindihan ko kayo. Tsaka, wala rin namang patutunguhan kung maiinis ako sa inyo. Nagpunta nga po ako rito para alagaan kayo, 'di ba? Lalo na pag therapy nyo at monitoring ng gamot na kailangan nyong inumin. Oo, kasi kung ako lang. Nako, hindi ko maaalala yung mga oras ng pag-inom ko ng gamot. Kaya maraming salamat talaga kasi nandyan ka. Pati na rin si Wendell, saka yung apo ko na palagi akong nililibang sa mga kwento niya pag pumapasok siya sa eskwelahan. Speaking of apo nyo, nabanggit na po ba niya na gusto niyang magpiloto ng Air Force? Talaga? Hindi pa. Naku, nasabi ko pala. Pero umakto na lang po kayo na hindi nyo alam Alam ko naman na bata pa siya at po pwede pang magbago ang pangarap niya pero naniniwala ako na kung ano yung ginustong maging ng anak ko, tutuparin po niya talaga. Tsaka pangarap din ng namayapa niyang lolo na maging piloto. Matutuwa yun pag nagkataon, panigurado na magiging proud siya sa apo niya. Tanging hiling ko lang, maabutan ko pa na maging ganap na piloto ang apo ko. Oo naman po. Naniniwala ako na bibigyan pa kayo ng Diyos ng mahabang buhay kasi yun ang gabi-gabi naming pinagdarasal ng pamilya ko. Papadudot, sobrang naging emosyonal kami ni Mami sa pag-uusap naming yon. Lalo na nandun pa rin yung takot na baka anumang sandali ay agawin na siya ng kamatayan sa amin. Pero malakas pa rin ang pag-asa at paniniwala namin na pagagalingin siya ng Panginoong Diyos. Na makakasama pa namin siya ng mahabang panahon at aktwal niya pang makikita ang katuparan ng pangarap ng anak namin. Sa totoo lang ay wala na kaming ibang mahihiling kundi ang kaligtasan ng pamilya namin at tuluyang paggaling ng mother-in-law ko. Mahal na mahal ko ang biyenan ko at nakahanda akong samahan siya, alagaan at asikasuhin sa abot ng aking makakaya. At ni minsan ay hindi ako nagsisisi at napapagod na gawin ang bagay na yon sa kanya. Kaya nga muli ay gusto kong magpasalamat sa inyong programa sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay namin. Gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa napakabait at napakabuti kong mother-in-law. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever,
kapuso at kabarangay. Giselle. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. May iba sa atin na hindi ipinanganak na mayaman at may iba din sa atin na ikinakahiya ito. Ikaw, kabarangay, kinakahiya mo ba ang estado mo sa buhay? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa mga nakikinig ngayon. Ako po si Melissa at yung unang beses po na narinig ko yung tungkol sa Barangay LS ay mula sa mga kaklase ko na palagi nakikinig sa inyo tuwing lunch break. Kaya mula noon ay naging parte na rin po kayo ng araw-araw kong pakikinig at inspirasyon. Sa totoo lang po, Papa Dudut, ay medyo nag-aalinlangan akong ibahagi ang kwento ko sa inyo. Dahil aminin ko na hindi ako naging perpektong anak at may mga panahon na naging sutil din ako. Pero nararamdaman ko na kailangan ko na itong ilabas para kahit papaano ay maibsan ko ang bigat na matagal ko nang dinadala sa puso ko. Hindi po ako lumaki sa isang pamilyang mayaman. Ang papa ko ay isang construction worker habang ang mama ko naman ay isang selbidora sa isang maliit na kainan. Habang lumalaki ako ay aaminin ko po na may mga pagkakataon na naiinggit ako sa mga kaibigan ko na may mga bagong cellphone, laptop at iba pang mga gamit na bago. Samantalang ako ay lagi akong nagtitiis sa mga second-hand na gamit dahil mas kailangan namin ng pera para sa pang-araw-araw na pagkain at para ayusin ang mga sirang bahagi ng maliit naming bahay. Pero kahit na ganoon, ay nagpapasalamat pa rin ako kasi nakikita ko naman nagagawin nila mama at papa ang lahat para magkaroon ako ng magandang kinabukasan. Laging sinasabi ni mama at papa na ang pinakamahalaga ay ang makapagtapos ako ng pag-aaral dahil naniniwala silang yon ang susi para maiahon ko ang pamilya namin mula sa kahirapan. At sa akin naman ay okay lang po yun. Kasi nakikita ko kung gaano sila nagsusumikap para sa kinabukasan ko. At mas lalo kong napatunayan ang kanilang pagmamahal nang matanggap si Mama bilang selbidora sa isang cafeteria ng isa sa mga pinakamagandang paaralan dito sa Pilipinas. Ang maganda pa dyan, dahil may employees discount si Mama, ginamit niya ito para mapag-aral ako mismo sa eskwelahan na yon. At sa totoo lang ay sobrang saya ko noon dahil buong buhay ko ay nasa public school lamang ako. At para sa unang pagkakataon ay mararanasan ko ang buhay bilang estudyante sa isang private school. Isang bagong yugto na puno ng pag-asa at pangarap. Pero aaminin ko po na medyo naiilang talaga ako noon. Kasi karamihan sa mga estudyante sa school na yon ay mga galing sa mayayamang pamilya. Pero noong first day ko sa school ay nakilala ko si Benson. Isang kaklase na naging dahilan para gumaan ang pakiramdam ko at maibsan ang kaba at pag-aalinlangan ko, Papa Dudut. Bakit? Nawawala ako eh. Hindi ko mahanap yung classroom ko. Alam mo ba kung saan tong classroom na to? Ito oh. Sandali, patingin nga ulit. Okay, tamang-tama. Magkaklase pala tayo. Ay, salamat naman. Mapapadali na rin ang buhay ko. Kanina pa ako kasi nahihilo eh. Lika, sumama ka sa akin. Papunta na rin naman ako sa classroom natin eh. Ay, tamang-tama. Sige. Nga pala ako si Benson. Hello, ako naman si Melissa. Transferi ka dito, no? Ngayon lang kasi kita nakita eh. Oo. May 1 oras pa tayo bago magsimula yung klase. Gusto mo tambay muna tayo sa cafeteria? Ha? Ayoko doon. Bakit naman? Eh, di ba maraming tao doon? Ayoko kasi ng maingay eh.
Ayos, may mga upuan pala dito. Dito na lang muna tayo. Okay, ikaw bahala. Sige, dito muna tayo. Siya nga pala, Benson. Matagal ka na bang nag-aaral dito? Oo, dito na ako nag-aaral simula elementary. Wow, siguro mayaman ang pamilya nito. Ano yun? Ang sabi ko mabuti naman kung ganon. Ikaw ba? Saan school ka galing? Galing din ako sa private school na malapit sa house namin. Pero pinilit ko talaga yung mommy and daddy ko na ilipat ako dito kasi feeling ko mas magkakaroon ako ng magandang job opportunities in the future kung dito ako makakapagtapos. Mismo! Yan din yung dahilan kung bakit ako dito gusto makapagtapos ng mga magulang ko. Ay, nga pala. Tanong ko lang ano palang work ng parents mo? Ha? Ba't mo naman naitanong yan? Wala lang, curious lang. Bakit? Masama ba magtanong? Ito naman, hindi. Ang totoo niyan, walang work yung mommy at daddy ko. Ha? Unemployed, ganon? Hindi na nila kailangan maging employed kasi may small business kami. Anong business? Maliit lang na restaurant sa QC. Wow! Uy, punta naman tayo sa restaurant nyo minsan. Sure. Pero hindi muna sa ngayon kasi under renovation pa yung resto namin. Next month pa kami magbubukas ulit. Anyway, maiba ko. Ano nga palang work ng parents mo? Bali yung dad ko, executive chef siya, tapos yung mom ko, housewife. Executive. Okay, I see. Nice. Alam mo, ang gaan mong kasama. Pwede bang friends na tayo simula ngayon? Malit na bagay. Syempre naman walang problema yan. Ay, nga pala, pahingi ako ng number mo. Sige. Wait lang, kunin ko lang yung phone ko sa backpack ko. Saan ba yun? Ito. Wow! Iyan ba yung bagong labas na model? Talagang napansin mo Oo, ito nga yung latest. Pero regalo lang sa akin to ng dad ko. Anyway, anong number mo? Sige, ako na magta-type. Sige, ikaw na mag-type. Ito na yung phone mo. Thank you Tawagan ko yung cellphone mo para ma-save mo yung number ko. Wag! Ha? Bakit? Hindi ko kasi dala yung cellphone ko kasi nasira kasi yung phone ko tama, nasira. Tapos kaka-pre-order ko lang ng bagong phone. Tapos hindi pa dumadating. Pero don't worry. Etong papel tsaka ballpen, isulat mo na lang yung number mo dyan para ma-save ko kagad yung number mo kapag dumating na yung in-order kong phone. Sige. Isusulat ko na lang number ko dito sa papel. Eto. Yan. Thank you. Halika na. Pasok na tayo sa classroom. Hindi ko na po mabilang kung ilang beses akong nagsinungaling kay Benson noong araw na yon. Kung ano-ano na lamang talaga ang sinabi ko. Lahat para lang maitago ang katotohanan at para hindi siya magduda o mahalata na galing ako sa isang mahirap na pamilya. Sinabi ko na may negosyo sina mama at papa at sinabi ko rin na nasira lamang ang cellphone ko. Kahit ang totoo ay luma na ang cellphone ko at halos hindi na gumagana yung speaker. Nahihiya po talaga ako kasi pakiramdam ko ay hindi ako bagay sa mundong ginagalawan ni Benson at ng mga kaklase ko. Pero mas lalo akong ninervyos nang nagyaya si Benson na kumain sa cafeteria. Alam ko po kasi na doon nagtatrabaho si mama at kapag nakita niya ako roon ay siguradong babatiin niya ako. At malalaman ni Benson at ng iba ko pang kaklase na anak lamang ako ng isang empleyado sa cafeteria. Noon pa man ay may takot na akong baka ma-judge nila ako o baka tingnan nila ako ng mababa dahil lamang sa estado ng pamilya ko sa buhay. Kaya kahit alam kong mali ay ginawa ko ang lahat para maitago ang katotohanan. Alam ko pong may mga makakarinig ng kwento kong ito na maiinis o hindi makakaintindi pero sana ay maunawaan ninyo ako na lumaki akong laging nasa gilid, laging naiiba at ngayon lamang ako nakapasok sa ganitong klase ng mundo. Kaya kahit minsan lang ay gusto ko sanang maramdaman na belong ako, na hindi ako naiiba. At kaya ko makipagsabayan sa mga sosyal na mga estudyante.
At nung nakapasok na kami ni Benson sa classroom namin ay mas lalo pa akong kinain ng insecurities ko. Sa harapan kasi namin may nakaupo na isang napakagandang babae. Ang kinis ng kutis, ang buhok ay halatang bagong ribbon. Ang gamit niyang cellphone ay pareho sa cellphone ni Benson at kitang-kita talaga na talagang mayaman siya. Mamahalin ang bag, ang sapatos at pati na rin ang relo. Habang tinitingnan ko siya ay parang lalo akong nanliliit sa sarili ko. Lalo kong nafe-feel na hindi ako kabilang sa mundo nila. Hindi ko napigilan ang sarili ko at nagtanong na ako kay Benson kung sino yung babae na nasa harapan namin, Papa Dudut. Ang lamig. Uy, okay ka lang ba? Ba't namumutla ka dyan? Paano ba naman kasi ang lamig-lamig ng aircon dito? Ha? Talaga ba? Okay lang naman yung temperature ng aircon sakto lang. Bakit? Di ka ba sanay sa aircon? Ito talaga, patawa. Siyempre sanay ako doon, no? Duh. Pero, ano kasi, feeling ko lalagnatin ako. Kaya eto, mabilis akong giniginaw. Ah, okay. Siya nga pala, Benson. May itatanong ako sa'yo. Ano yun? Sino siya? Sino? Ayan o, yung babaeng nasa harap natin. Ah, si Avery ba? Oo, ang ganda niya, no? Okay lang. Oh, bakit parang hindi ka naman sang-ayon sa sinabi ko? Talaga maganda naman siya. Hindi kami close niyan eh. Bakit naman? May ugali kasi yan. Paano mo naman nasabi? Sakit sa ulo ng teachers yan dito. Grades niyan, puro pasangawa. Ah, ganun ba? Ba't mo naman biglang natanong si Avery? Teka, huwag mo sabihin sa akin na iinggit ka sa kanya. Ito naman, nagagandahan lang ako sa kanya, yun lang yun. Kasi kung naiinggit ka sa kanya, sinasabi ko na sa'yo. Hindi ka dapat mainggit. Eto atin-atin lang to, huwag ka maingay Sige, ano ba kasi yun? Yang si Avery, mata pobre yan. Alam mo ikaw, kalalaki mong tao, pero chismoso ka. Hoy, hindi ko ugali ang manira ng kapwa, no? Talagang mata pobre lang yan. Kasi may isang beses, narinig ko yan sa hallway kausap yung mama niya. Totoo ba? Anong sabi niya sa mama niya? Pinipilit niya yung mama niya na paalisin yung maid nila kasi amoy pulubi daw. Seryoso ba? Oo, kaya di ko kinakausap yan eh. Well, pwera na lang kung may group activity na kasama siya. Pero bukod dun, hindi ko pinapansin yan. Kala ko nga magkaibigan kayo niyan eh. Paano mo naman nasabi na magkaibigan kami ni Avery? Pareho kasi kayong mukhang mayaman at pareho din kayong, Parehong ano? Parehong may tsura. Ah, so sa tingin mo gwapo ako? Alam mo ikaw, feeling ka rin no? Inulit ko lang naman yung sinabi mo Oo na, inaamin ko. Nagugwapuhan ako sa'yo. Oh, happy ka na? Okay ka na? Mabuti naman kung ganun because the feeling is mutual. Ha? Anong ibig mong sabihin? Nagagandahan ako sa'yo. Talaga ba? Oo. Thank you Nga pala, sabay ka na sa akin mag-lunch mamaya Ha? Saan naman tayo kakain? Eto talaga. Saan pa? Di syempre sa cafeteria. Busog pa kasi ako ikaw na lang. Alam ko na yung ginagawa mo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Alam ko na marami sa inyo mga babae panayan diet ngayon. Di ko nga alam kung ba't gusto nyong pumayat Ano ba goal nyo maging ting-ting? Pero maniwala ka sa akin. Mas lalo mo lang ikapapahamak yan. Kaya sige na, sabayan mo na ako sa cafeteria mamaya. Oo, diet, tama. Benson, pasensya ka na ha. Pero wala talaga ako sa mood para mag-lunch Dito na siguro muna ako sa classroom. Tapos balikan mo na lang ako kapag tapos ka ng kumain. Sige na nga. Mukhang wala naman ako magagawa Pero sigurado kang okay ka lang Oo, ayos lang ako. Huwag mo akong isipin. Noong araw na yon ay buong puso ko talagang tinanggihan ang alok ni Benson na mag-lunch kami sa cafeteria. Hindi dahil ayaw kong makasama siya kundi dahil sa takot
Takot na baka makita niya si mama roon at malaman ang katotohanan tungkol sa akin. Kaya para makaiwas ay nagsimula na ako magbaon ng pagkain sa pang-araw-araw. Pero hindi tulad ng mga sosyal kong kaklase na may mga packed meals mula sa bahay o nagpapadeliver pa ng food mula sa mga mamahaling resto. Nagtitiis lamang po ako sa mga mumurahing pagkain. Minsan sardinas at minsan naman ay noodles. At dahil ayokong mapansin o ma-judge ng iba, sa loob ng CR ako palaging kumakain. Oo, sa loob ng CR. Doon ako nagtitiis araw-araw tuwing lunch break. Habang sila ay nagtatawanan sa cafeteria, sa bawat subo ko ng baon kong galing sa latay, ramdam ko ang lungkot at pagkahiya. At habang tumatagal ay napapansin na rin ni Benson na palagi akong nawawala tuwing lunch. Paulit-ulit niya akong tinatanong kung saan ako kumakain, pero gaya ng nakasanayan ko ay nagsisinungaling na naman ako. Sabi ko ay sa labas ako kumakain. Kunwari lumalabas ako para mag-lunch sa malapit na restaurant. At sa tingin ko ay naniniwala naman siya sa lahat ng sinasabi ko. Pero sa totoo lang, habang tumatagal ay unti-unti na rin akong kinakain ng konsensya ko. Sobrang bait ni Benson sa akin. Palagi niya akong kinakausap, tinutulungan sa mga schoolworks at kahit minsan ay hindi ko siya naramdamang hinuhusgahan ako. Kaya naman talagang nakokonsensya ako kay Benson kasi wala na akong ibang ginawa, Papa Dudut, kung hindi ang magsinungaling sa kanya at itago sa kanya ang tunay na kalagayan ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas ang mga buwan at dumating din yung araw na inamin na ni Benson na may gusto siya sa akin. Aaminin ko po, halos malaglag ang puso ko sa sobrang kilig. Parang hindi ako makapaniwala na ang gwapo, matalino, mabait at mayaman na lalaki ay magkakagusto pa pala sa isang katulad kong simpleng babae na galing sa pamilyang salat sa yaman. Sa totoo lang po, noong mga panahong yon ay pakiramdam ko ay parang ako yung bida sa isang fairy tale na hindi ko naman inakalang mangyayari sa tunay na buhay. Ako yung tipikal na damsel in distress na biglang pinansin ng prinsipeng nakatira sa isang malaki na kastilyo. At dahil si ate mong marupok ay kilig na kilig ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Napa-oo agad ako kay Benson. At opisyal na naging kami. Simula noon ay halos araw-araw ay puno ng kilig at lambing ang mundo ko. Napaka-sweet niya, napaka-gentleman at wala siyang araw na pinapalampas para iparamdam sa akin na espesyal ako. Palagi niyang sinasabi na maganda ako, na proud siya sa akin at swerte siya sa akin. Kahit ako mismo ay hindi ko yun madalas maramdaman sa sarili ko. Pero sa kabila ng lahat ng pagmamahal at kabutihan ni Benson, hindi pa rin naging sapat yon para maging totoo ako sa kanya. Sa halip na ipagtapat ko ang tunay na kalagayan ko sa buhay, ay mas pinili ko magpatuloy sa pagpapanggap. Patuloy kong pinapalabas na galing ako sa pamilyang may kaya, na kaya kong sumabay sa lifestyle niya at ng mga kaibigan niya. Hindi ko alam kung dahil ba sa takot o dahil ayokong mawala yung magandang imahe na meron siya sa akin. Maging si Mama ay nagtataka na kung bakit hindi niya ako nakikita sa cafeteria. Ilang beses niya akong tinatanong kung okay lamang ba ako, pero palagi kong sinasabi na busy ako sa mga school projects kaya hindi ako nakakadaan sa cafeteria. Pero ang totoo ay iniiwasan ko talaga siya kasi baka sa isang iglap ay mabunyag ang lahat ng sekreto ko. Hanggang isang araw ay pinilit na talaga ako ni Benson na samahan siyang kumain sa cafeteria. Wala na akong lusot at wala na rin akong ibang dahilan na maisip pa. At habang papalapit kami sa pinto ng cafeteria, pakiramdam ko ay parang unti-unting bumabagal ang paligid. Doon ko talaga naramdaman ang bigat ng lahat ng kasinungalingan ko. Yung kaba na parang sasabog ang dibdib ko. Dahil alam kong sa oras na makita ako ni Mama at matawag ako ng anak ay wala na akong matatakbuhan.
Alam kong oras na lang ang binibilang bago tuluyang mabasag ang perpektong imahe na ipinakita ko kay Benson Papadudut. Uy, Melissa. Ayos ka lang? Ba't pinagpapawisan ka? Huwag mo akong intindihin. Okay lang ako. Halika na. Benson, ikaw nang umorder ng pagkain natin, ha? Samahan mo ako para makapili ka ng gusto mong kainin. Ay naku, wag na. Ikaw nang bahala. Maghahanap na lang ako ng mauupuan natin. Sige na nga, hanap ka muna ng mauupuan natin. Bili lang ako sandali balik ako agad. Sige. Ay, pambihirang buhay to, oo. Muntika na ako dun Diyos me, Melissa, ano ba kasi itong pinasok mo? Melissa, sandwich na lang yung binili ko para mabilis. Ano ba yan? Bakit ka nakayuko? Ano kasi, inuubo ako Ganun ba? Kawawa naman pala yung baby ko. Che, ewan ko sa'yo, kumain na nga lang tayo. At parang unsensitive mo, hindi ka na mabiro. Sandali lang, si Avery ba yun? Wow! Oh, bakit ka napawaw? Ang social ng lunch niya. Palagi ko yan nakikita sa mga pinapanood ko sa internet. Yung sushi ba yung tinutukoy mo? Oo, yun! Alam mo, eto tatapatin na kita. Tsaka sana magsabi ka sa akin ng totoo. Uulitin ko yung tanong ko nung first day of classes. Naiinggit ka ba kay Avery? Ito talaga? Paano mo naman nasabi yan? Grabe ka. Kasi palagi mo siyang nababanggit from time to time Tapos palagi mo ring napapansin yung mga gamit at kinakain niya. Alam mo, naiintindihan ko naman kung bakit maiinggit ka kay Avery. Kasi sino ba naman ang hindi maiinggit sa isang babae na maganda at sobrang yaman? 'Di ba? Pero ano? Talagang napapangitan at nasusuka kasi ako sa ugali ng babaeng yan Kaya kung ako sa'yo, hindi ako maiinggit dyan. Huwag mo gawing role model yan. Sobrang judgmental mo. Hindi ako judgmental. Ilang taon na kaya kami magkaklase niyan. Kaya alam na alam ko kung paano umasta yan. At sinasabi ko sa'yo, hindi mo dapat hinahangaan yan. Ay, sana talaga dumating yung araw na kakaibiganin niya ako. Isa pa yan. Ilang buwan ka nang pumapasok dito Pero ni minsan, hindi man lang siya nag-abala na kausapin ka. 'Di ba? Baka naman nahihiya lang yung tao. Ay, change topic na nga lang tayo. Nga pala, siguro panahon na para mag-isip tayo ng call sign. Call sign? Oo, yung tawagan nating dalawa. 'Di ba? Sige na nga. Anong call sign ba yung gusto mo? Ewan, babe o baby na lang siguro? Ano sa tingin mo? Baduy nito. Gamit na yan Mine na lang kaya? Napaka-jeje mo nito. Wala na akong maisip Pero kung okay lang sa'yo, mahal na lang kaya? Classic! Sige na nga, okay na rin sa akin yan. Yan. I love you, mahal. I love you too, mahal. Ay nga pala, mahal. Bago ko makalimutan. Kailan magbubukas yung family business nyo? Ha? Family business? Yung restaurant nyo sa QC. Oo. Wala. Under renovation pa rin Pero kapag nagbukas na kayo ulit, sabihan mo ako para makadalaw man lang ako. Sure. Pero bakit sa restaurant pa namin? Ang dami-dami namang restaurants dyan. Syempre, gusto ko rin naman suportahan yung family business nyo kahit papano. Hay nako, wag na. Kasi baka malasin lang yung restaurant namin pag dumalaw ka pa. Ganun kik-kik ng pisngi mo talaga sarap kurutin. Hinding-hindi talaga nagkulang si Benson sa akin bilang boyfriend. Lahat ng meron siya, oras, pagmamahal, atensyon ay ibinibigay niya sa akin ng buong buo. Pero sa kabila noon ay patuloy pa rin akong nagpapanggap na mayaman. Pilit na tinatago ang totoo kong pagkatao. Maingat ako sa bawat kilos at sa bawat kwento para lamang walang makahalata. Pero isang araw ay naging kagroup ko si Avery para sa isang school project.
tahimik lamang siya at parang laging may sariling mundo. Pero noong nagkaroon kami ng chance na mag-usap ng mas matagal, doon ko nalaman na pareho pala kami ng hilig sa K-pop. Kaya mula noon ay naging malapit na kami na magkaibigan at madalas na rin akong sumasama sa kanya. Napansin ko rin na parang nagsiselos na si Benson sa friendship naming dalawa. Ramdam ko yon sa mga titig niya tuwing nakikita niya kami ni Avery na magkasama. At minsan ay nasasabi na rin niya sa akin na parang nag-iiba na raw ako. Mas nagiging maarte, mas conscious sa sarili, at mas iba na raw akong kumilos kumpara dati. Hindi ko rin maitatanggi na may mga ugali si Avery na parang kusa kong na-adapt. Yung paraan niya ng pananamit, pagsasalita, pati yung standards niya sa mga bagay-bagay. Siguro kasi gusto ko ring ma-feel na belong ako sa mundong ginagalawan niya. Yung mundo na may kaya ng mga sosyal at ng mga mukhang walang problema sa buhay. At dahil doon ay hindi ko namamalaya na unti-unti ko na palang nakakalimutan kung sino talaga ako. At mas lumala lang ang lahat ng isang araw ay sabay kaming pumasok ni Avery sa cafeteria. Pagkakuha niya ng food sa tray ay nakita niyang may patay na lamok sa pagkain niya, Papa Dudut. Bigla siyang nandiri at sinigawan ni Avery ang mga staff sa cafeteria ng mga oras na yon. Mahal, pigilan mo nga yung kaibigan mo. Nakakahiya na yung ginagawa niya, oh. Para siyang bata na nagtatantrums. Hayaan mo na nga lang si Avery. Valid din naman yung nararamdaman niya eh. Ikaw naman kaya makakita ng patay na lamok sa pagkain mo. Siyempre mandidiri at magagalit ka rin naman, di ba? Napaka-arte naman niya. Pwede naman niyang itapon yung pagkain, di ba? Ba't hindi na lang siya humingi ng bago? Yaan mo na. Muntik niya nang masubo eh, kaya ayan. Mahal, kawawa naman yung ali na sinisigawan ni Avery. Awatin mo yung kaibigan mo ron. Pigilan mo siya. Ay nako, ayoko na madamay pa dyan no. Halika, lumabas muna tayo. Meron tayong dapat pag-usapan. Sige. Bakit? Ano ba yun? Tatapatin na kita. Gusto ko na iwasan mo na yan si Avery. Bakit naman? Ba't ko naman iiwasan yung tao? Eh wala naman siyang ginagawang masama sa akin ah. Sawang-sawa na kasi ako sa kayabangan ng babaeng yun. Tsaka unti-unti ko na rin napapansin ha, nahahawaan ka na ng kagaspangan ng ugali niya. Grabe ka naman kung makapagsalita. Misunderstood lang yung tao. Hindi siya mahilig makipaghalubilo sa ibang tao eh. Kaya ayan, ang tingin tuloy ng marami sa kanya, suplada. Kung hindi naman suplada, snabera. Misunderstood? Anong misunderstood dun? Hindi mo ba nakita kanina kung paano niya pagsalitaan yung ali sa cafeteria? Grabe, ang lakas ng tama niya. Kung makasigaw siya dun sa ali, akala mo siya yung bumubuhay dun sa matanda. Kapal ng mukha niya. Alam mo, lahat tayo may ugali naman eh. May kanya-kanyang tama lang naman. Kaya imbis na manguhusga ka dyan, intindihin mo rin naman kung saan siya nanggagaling. Kasi hindi naman magwawala yan kung wala siyang pinanggalingan. Basta, hindi ko na nagugustuhan yung inaasta ng kaibigan mo. Sumusobra na siya. Kaya please lang, iwasan mo na yan si Avery. Sandali lang. Ba't pakiramdam ko parang kinokontrol mo ko? Hindi kita kinokontrol. Hindi ganun yun. Hindi mo ba nakikita na bad influence siya sa'yo? Doon ako nanggagaling. Kasi ako nakikita ko na nahahawa ka na sa kanya. Kaya sana naman wag mong masamain yung concern ko sa'yo. Hoy Benson, pakikisamahan ko kung sino ang gusto kong pakisamahan, okay? At wala kang karapatan na diktahan ako kung sino ang gusto kong maging kaibigan. Boyfriend lang kita, no? Pero hindi mo ako pagmamay-ari. Ganun na ba talaga ang tingin mo sa akin? Oo, ang kulit mo eh. Ay, may tatanong ako sa'yo at sana magsabi ka rin sa akin ng totoo. Ano yun? Napapansin ko kasi na para bang diring-diri ka kay Avery tuwing pinag-uusapan natin siya. Umamin ka nga, may namagitan ba sa inyo noon? Wala. Yung ayaw ko sa lahat ay yung pinagsisinungalingan ako. Ilang beses mo nang siniraan si Avery sa akin at alam kong hindi mo gagawin yon kung wala kang pinaguhugutan. Ay, oo na, amin na ako. Oo, may namagitan sa amin ni Avery noon. Ex-girlfriend ko siya. Kung ganon, bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Hindi naman na kasi mahalaga yun eh. Matagal na kaming tapos.
Pero kung sinabi mo lang yun na mas maaga sa akin, di sana umpisa pa lang hindi na ako nagtaka kung bakit tutol na tutol ka na makipagkaibigan ako sa kanya. Sorry na. Tinago mo sa akin na may namagitan sa inyo ni Avery. Para sabihin ko lang sa'yo, yung ayaw ko sa lahat, yung pinagsisinungalingan ako at pinagtataguan ako ng mga sikreto. Pasensya ka na talaga, mahal. Inaamin ko naman ang kasalanan ko kung bakit di ko agad sinabi sa'yo. Pero pangako, simula sa araw na to wala nang secrets. Sasabihin ko na lahat-lahat. Talaga ba? Pangako. Mabuti naman kung ganon. Siya nga pala, bakit kayo naghiwalay ni Avery? Nalaman ko kasi na niloloko niya ako eh. Ha? Paano niloko? Nakita ko yung messenger niya. Meron siyang kinakausap na ibang lalaki. Simula nun, nakipaghiwalay na ako sa kanya. Pero ni minsan hindi siya humingi sa akin ng sorry. Kaya naman pala. Kaya naman pala Parang ganun-ganun na lang yung galit mo sa kanya. Mas naiintindihan ko na ngayon kung bakit palagi mo siyang sinisiraan sa akin. Ha? Hindi ako galit sa kanya. At hindi ko rin siya sinisiraan sa'yo. Ang akin lang naman, alam ko yung totoong ugali ng babaeng yun. At ayoko matulad ka sa kanya. Benson, hindi na ako bata. Alam ko na yung ginagawa ko at wala ka rin karapatan na pagbawalan ako. Kaya please lang, kung ayaw mo na magkasira tayo, wag na wag mo akong kokontrolin kasi yun yung ayaw ko sa lahat eh. Yung pakiramdam na parang minamanduhan ako. Mahal naman. Ayoko na makipagtalo sa'yo, okay? Sige na, pupunta muna ako ng CR. Maiwan na muna kita dyan. Aaminin ko po sa inyo na sobrang nakonsensya ako noong nakita kong pinagsalitaan ng masama ni Avery ang mama ko sa harapan ng maraming tao sa cafeteria. At ang mas masakit pa roon nang nakausap ko si Benson tungkol sa nangyari, mas siya pa ang nagpakita ng pag-aalala at awa sa mama ko. Na para bang mas siya pa ang anak kesa sa akin. Pero kahit na ganoon ay pinili ko pa ring manahimik at magpanggap. Kasi iniisip ko na kapag nalaman ng lahat na yung selbidora ang pinahiya ni Avery ay ang mama ko, ay baka pandirihan nila ako o baliwalain. At yon ang pinakaayaw kong maramdaman. Pagkatapos ng usapan namin ni Benson ay nagkaroon na ng distansya sa pagitan namin. Hindi ko muna siya kinausap kasi aaminin kong naiirita ako kapag pakiramdam ko ay kinokontrol ako. Ayoko yung dinidiktahan ako kung sino ang dapat kong iwasan o kaibiganin. Kaya naman noong paulit-ulit niyang sinasabi na iwasan ko si Avery ay mas lalo lamang akong napipikon. At habang lumilipas ang mga araw, mas naging madalas na ang pagsasama namin ni Avery. Mas nakikilala ko siya at aaminin ko rin na mas lalo ko siyang hinahangaan dahil maganda at mayaman siya. Pero habang tumitibay ang samahan namin ni Avery ay unti-unti rin naman na napapalayo ang damdamin ko kay Benson. Napapansin ko rin na hindi na niya ako nilalambing at hindi na rin siya masyadong nag-i-effort sa akin. Aaminin ko na sobra ako nasasaktan noong unti-unti kong nararamdaman na lumalayo na ang loob sa akin ni Benson pero wala akong ibang nagawa kundi ang tanggapin yon. At habang mas dumadalas ang oras ko kay Avery, mas nararamdaman ko ring lumalamig na ang relasyon namin ni Benson. Para bang pareho naming nararamdaman na may nagbago na. Pero pareho rin kaming walang lakas ng loob na aminin ito ng direkta sa bawat isa ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, syempre dumating din ang araw na pareho kaming napagod ni Benson sa matagal naming pag-iiwasan. Kaya nag-usap kami ng tapat at prangka. Dito namin ibinahagi sa isa't isa ang tunay naming nararamdaman at kung bakit unti-unti nang lumalamig ang relasyon namin. Sinabi ni Benson na pakiramdam niya ay binabastos ko siya tuwing kasama ko si Avery. Ang sabi niya na si Avery ang unang babae na nanloko at nanakit sa kanya. Kaya nahihirapan siyang makita akong napapalapit sa kanya. Dagdag pa niya habang tumatagal ay parang nagiging katulad na daw ako ni Avery. Mas nagiging maarte, mas naging conscious sa sarili at nawawala na raw yung simpleng Melissa na nakilala at minahal niya noon. At sa totoo lang, papadudot ay nasaktan ako sa mga sinabi niya.
Hindi alam ni Benson yung mga pinagdaanan ko sa buhay at kung gaano kami kasalat sa pera at hindi ko makakamit ang pagkakataong makapag-aral sa private school kung hindi dahil sa trabaho ni Mama bilang servidora at sa discount na natatanggap niya. At sa totoo lang ay ang mga oras na kasama ko si Avery, ang mga sandaling nakakalimutan ko ang hirap ng buhay. Tuwing kasama ko si Avery, pakiramdam ko ay bilong na bilong ako sa mga babaeng hinahangaan sa school namin dahil may kaya sila. Kaya naman sinabi ko kay Benson na kung hindi niya kayang tanggapin na masaya ako sa friendship namin ni Avery at kung palagi niya akong pipigilan at ipaparamdam na mali ako sa mga desisyon ko sa buhay, siguro ay panahon na para maghiwalay muna kami. Hindi dahil wala na akong pagmamahal sa kanya kundi dahil baka magkaiba lang talaga kami ng pananaw sa buhay. Oh, Benson, kumusta ka? Okay lang naman. Ikaw, kumusta ka? Okay lang ako. Medyo matagal na rin mula nung huli tayo nagkausap na maayos. Kaya nga eh. Bakit ka ba napatawag? Pakiramdam ko nung huli tayo nag-usap, parehong mainit mga ulo natin. Pero ngayon, gusto ko na sanang linawin kung ano ba talaga ang meron tayo. Ang totoo niyan, matagal ko nang gustong pag-usapan yan. Kasi habang tumatagal, palabo na ng palabo tong relasyon natin eh. Yun na nga eh. Benson, aaminin ko na hanggang ngayon, mahal na mahal kita. Aaminin ko rin sa'yo na mahal pa rin kita, Melissa. Pero, sa tingin ko, panahon na para magkanya-kanya tayo. Sandali lang. Hinihiwalayan mo na ba ako? Ayoko sanang gawin to pero pinapalaya na kita. Teka, tinawagan kita kasi gusto ko sanang ayusin tong relasyon natin. Pero bakit ganun? Bakit parang pakiramdam ko ayaw mo nang bigyan tayo ng second chance? I'm sorry, pero kasi Sige na, sabihin mo na sa akin. Ano ba talagang dahilan kung bakit sumusuko ka na? Siguro mas mabuti kung tsaka na lang muna natin pag-usapan to. Anong tsaka na lang tayo mag-usap? Nandito na to eh. Kaya sige na, sabihin mo na sa akin yung totoo. Pasensya ka na pero nasasakal na kasi ako sa'yo eh. Nasasakal ako sa'yo tuwing pinagsasabihan mo ko kung ano yung dapat at hindi ko dapat gawin. Pero hindi mo man lang ba naiisip o napapansin na lahat ng mga sinasabi ko sa'yo para din naman sa ikabubuti mo? At ano naman yung ikakabuti ko? Hilumayo sa mga taong gusto ko na maging kaibigan dahil lang ayaw mo sa kanila? Sobrang unfair naman yata nun. Masyado ka manipulative at controlling. Pero napakapangit ng ugali ng taong yun. Ng taong gusto mong maging kaibigan. Hindi mo ba naiintindihan yun? Hindi mo ba talaga napapansin na habang tumatagal, mas lalo kang nahahawa sa kagaspangan ng ugali niya? Sinasabi mo lang yan kasi minsan mo na siyang naging ex. Hindi ganun yun. Sinasabi ko to kasi alam ko mismo kung anong klaseng tao siya. At nakita mo naman, di ba? Kung paano niya itrato yung mga tao mas mababa sa kanya. Hindi siya mabuting kaibigan. Hindi siya mabuting tao. Maniwala ka sa akin, Melissa. Malabo nang magbago yung babaeng yun. Tungkol pa rin ba to sa nangyari dun sa cafeteria? Kasalanan din naman kasi nung tatanga-tanga servidora yun eh. Dapat chinecheck nila na maigi yung mga pagkain bago nila iserve sa mga student. Kung ako yung nasa kalagayan ni Avery nung araw na yon, malamang sa malamang gagawin ko din yung ginawa niya. Ang totoo niyan, dapat hindi na sila nag-hire ng mga matatandang servidora eh. Actually, kung sa akin nangyari yung nangyari kay Avery, malamang ipapakain ko sa hampas lupang servidora na yon yung lamok. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Ayan! Yan mismo ang dahilan kung bakit ayoko na maging kaibigan mo yung si Avery. Hindi ka naman ganyan dati. Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa'yo. Dahil siguro hindi mo naman talaga ako kilala. Wala ka namang ibang ginawa kundi husgahan at questionin ang bawat galaw ko eh. Sinabi ko na to kanina at sasabihin ko ulit sa'yo. Nakakasakal ka na. Kaya ayoko na. Pagod na ako. Utang na loob, Benson, tigilan mo na ako.
Kung lagi mong mamasamain yung concern ko sa'yo, sige. Siguro nga panahon na para tapusin na natin to. Yun nga, tapusin na natin to. Salamat na lang sa lahat. Alam mo, hindi ko ginusto na umabot tayo sa ganito. Ang gusto ko lang naman bumalik yung dating Melissa. Yung Melissa na simple, yung Melissa na hindi nang hihingi ng validation galing sa ibang tao. Ha? Ano ba pinagsasabi mo dyan? Akala mo ba hindi ko napapansin na unti-unti mo nang kinokopya bawat kilos ni Avery? Para kang uhaw na uhaw sa approval at atensyon niya. Ano bang nakita mo sa babaeng yun? Ba't idol na idol mo yun? Mabuti sana kung good influence yung tao eh. Pero hindi naman. Mas naiintindihan ko na ngayon kung bakit kayo naghiwalay ni Avery. Ano sinasabi mo? Siguro katulad ko, nasasakal na din siya sa'yo kasi ang dami mong drama sa buhay. Daig mo pa ang babae sa kakadada mo dyan. Bago mo kami husgahan, tingnan mo kaya muna yung sarili mo sa salamin kasi hindi ka rin naman perpekto, Benson. Sige na, ibababa ko na to. Ayaw na kitang kausap. Ayoko na magkasamaan pa tayo ng loob. Bahala ka sa buhay mo. Maghanap ka ng ibang babae na kokontrolin mo. At yun na nga Papadudu, tuluyan na kaming naghiwalay ni Benson pagkatapos ng tawag na yon. Sa totoo lang ay masakit siya sa simula pero habang tumatagal ay na-realize ko na siguro ay may mga relasyon talagang kahit na anong pilit ay hindi talaga magtatagal. May mga magjowa talaga na kahit mahal ang isa't isa, hindi magkakaintindihan dahil magkaiba ng pananaw nila sa buhay. At naisip ko rin na ayokong tumulad sa mga babaeng iniiwan ng mga kaibigan nila para lamang sa lalaki. Kaya naman pinili kong maging mabuting kaibigan para kay Avery. Kasi sa dami ng tao sa mundo ay madali lang humanap ng boyfriend. Pero ang tunay na kaibigan, yung totoo at totoo rin sa iyo ay madalang lang yon. At noong mga panahon na yon ay si Avery ang akala kong kaibigan ko. Pero paglipas ng ilang linggo ay napansin kong parang may mali na. Unti-unti ay para na akong sinasakal sa pakikisama kay Avery. Sa una ay okay lang. Iniisip ko na baka ganun lang talaga siya o baka nasanay lang siya na palaging may tumutulong sa kanya pero dumating sa punto na parang hindi na ako ang kaibigan niya kundi alalay na niya. Ako na ang taga-bitbit ng bag niya, tagahawak ng mga libro niya at ang pinaka walang hiya sa lahat. Pati assignments and projects niya ay inaasa na niya sa akin na parang responsibilidad ko yon. Hindi na siya humihingi ng tulong kundi inuutos na niya. Hanggang sa dumating yung araw na napagtanto ko na hindi na ito pagkakaibigan at ginagamit lamang ako ni Avery. Noong una ay tinitiis ko ang lahat kasi iniisip ko na baka stress lang si Avery o baka sanay lang siyang may tumutulong sa kanya kasi lumaki siya sa marangyang pamilya. Pero habang tumatagal ay napapansin ko na hindi na ako kaibigan sa paningin niya at parang ginawa na niya akong personal assistant. At sa mga oras na yon ay bigla ko naalala lahat ng mga sinabi ni Benson. Lahat ng mga babala niya, lahat ng concern niya. Doon ko lang lubos na naintindihan at kahit ayaw kong aminin, siya din pala ang tama sa huli. Kaya naman makalipas ang ilang araw ay nilakasan ko ang loob ko at naisipan ko na baka sakaling hindi pa huli ang lahat. Baka pwede pa kaming mag-usap ni Benson at kung papala rin ay baka pwede pa kaming magkabalikan. At noong nakasalubong ko si Benson sa hallway ng school namin, hindi na ako nagdalawang isip na lapitan at kausapin siya kaagad, Papadudut. Benson! Sandali lang! Oh, ba't mo ako kinakausap? Di ba sabi mo nasasakal ka na sa akin? Please naman huwag ka na magtampo. Kinakausap na nga kita ng maayos eh. Pagkatapos kitang tawagan nung last time, ilang linggo mo akong hindi kinibo. Parang awa mo na, kalimutan mo na yun. Andito ako para kausapin ka ng maayos. O bakit gusto mo akong kausapin? Ano kailangan mo? Bilisan mo na, may tatapusin pa akong project pagdating ko sa bahay. Narealize ko na tama yung lahat ng sinabi mo tungkol kay Avery na hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagbabago. Hindi pala kaibigan ang hanap niya,
kundi isang tao na magiging sunod-sunuran sa kanya. I'm sorry kung hindi ako kagad nakinig sa'yo. Dapat sa simula pa lang naniwala na ako sa'yo. Kasi kung tutuusin, mas una kayo nagkakilala at naging girlfriend mo pa siya. Wala nang kwenta ang realization mo. Matagal mo nang tinapos kung ano yung meron tayo. Ganyan na ba talaga katigas ang puso mo? Humihingi na nga ako ng tawad sa'yo oh. Inaamin ko na ako na tong nagkamali at nagpakatanga para lang matanggap ni Avery. Melissa, diretsuhin mo na nga ako. Ano ba talagang gusto mo mangyari? Hindi pa ba obvious? Gusto ko magkabalikan tayo. Hanggang ngayon hindi pa rin nawawala yung pagmamahal ko sa'yo. At sigurado ako na ganun din ang nararamdaman mo para sa akin. Pasensya ka na pero malabo na yan. Ha? Bakit naman nagkakaganyan ka? Hindi ka naman ganyan dati ha. Noon nga, ikaw pa tong atat na ayusin yung relasyon natin eh. Atat na atat ako noon. Pero marami kasi ako na-realize ngayon. At buo na yung desisyon ko na iwan ka. Alam mo, hindi kita maintindihan, Benson. I'm sorry kung napapaiyak ako ngayon. Pero hindi ko lang talaga kasi maintindihan kung saan ka nang gagaling eh. Ba't ba bigla ka na lang nanlamig sa akin? Saka na lang natin to pag-usapan. Kailangan ko na talagang umuwi. Hindi ka aalis. Dito ka lang. Dito ka lang hanggang sa malaman ko kung bakit ka nagkakaganyan. Maniwala ka sa akin, Melissa. Kapag sinagot ko yan, hindi mo magugustuhan yung maririnig mo. Wala akong pakialam. Magsalita ka! Inaamin ko na nga na nagkamali ako kay Avery, di ba? Inaamin ko na all along, ikaw tong tama at dapat matagal ko na siyang nilayuan. Sana naman wag mo akong pagkaitan ng second chance. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Hindi naman ako nagkakaganito dahil sa pagkakaibigan nyo ni Avery. Eh kung gano'n naman pala, ano yung dahilan? Sabihin mo na sa akin para at least malaman ko naman kung saan ka nang gagaling. Hindi ako manghuhula, Benson. Kaya utang na loob naman, magsalita ka. Kasi alam ko na yung totoo, Melissa. Ha? Anong totoo? Alam ko na yung alis sa cafeteria, nanay mo yun. Paano mo nalaman yan? Isang beses nakita ko siyang umiiyak. Nilapitan ko siya para kumustahin. Sabi ko baka mapagaan ko yung loob niya. Bigla na lang niyang inamin sa akin. Napapaluha daw siya tuwing naiisip niya na kahit minsan hindi man lang siya kinumusta ng anak niya dito sa campus. Tapos nung tinanong ko kung anong pangalan ng anak niya, alam mo kung ano sabi niya? Melissa. Melissa daw ang pangalan ng anak niya. Oo na! Inaamin ko na hindi mayaman yung pamilya ko. Ngayon na alam mo na yung totoo. Wala nang point para itago ko pa sa iyo yung katotohanan. Nagpapanggap lang ako na mayaman para mag-fit in ako sa mga kaklase natin. Pero sana wag mo naman akong husgahan dahil lang sa estado ng buhay namin. Yan ang wag na wag mong gagawin, Melissa. Anong ibig mong sabihin? Wag mo akong babaliktarin. Wag na wag mong babaliktarin ang kwento. Hindi kita hinuhusgahan at lalong hindi ako nandidiri dahil mahirap kayo. Wag kang magsinungaling, Melissa. Hinuhusgahan at pinandidirian kita kasi hindi ko lubos akalain na magagawa mo yon sa sarili mong nanay. Narinig ko na dati kung paano mo siya pagsalitaan. Ano nga ulit yung sabi mo? Na ipapakain mo sa kanya yung lamok? Benson, I'm sorry. Hindi naman kasi ako ganong klase ng tao eh. Talagang nakaramdam lang ako ng peer pressure kasi pakiramdam ko hindi ako belong dito eh. Kaya ako lang nagawa yun dahil gusto ko maramdaman na hindi ako salat sa buhay. Pero hindi sapat na dahilan yun para bastusin at pagsalitaan mo yung mama mo. Ako mahal na mahal ko mom ko. At hindi ko magagawa sa kanya yung ginagawa mo sa mama mo. Madali lang para sa'yo na sabihin yan kasi mayaman kayo. Lumaki ka sa marangyang pamilya kaya kahit kailan, hindi mo maiintindihan kung saan ako nanggagaling. Hindi sapat na dahilan yung kahirapan, Melissa. Para walang hiyain mo yung mama mo ng ganun. At maniwala ka man o hindi, hindi ko magagawang bastusin ang mom ko kahit malugmok kami sa hirap. I'm sorry. Please, patawarin mo na ako. Alam mo mismo sa sarili mo na wala akong kasalanan. Nakasalanan ni Avery kung bakit ako nagkakaganito. Nagmamakawa ako sa'yo. Sana naman bigyan mo pa ng second chance ang relasyon natin. Siguro nga naging bad influence si Avery sa'yo. Pero hindi ka na bata, Melissa. Alam mo na ang tama't mali. At sa mga nalaman ko at mga pinakita mo sa akin, mas lalo mo lang pinatunayan na dapat na kitang layuan. Benson! Benson, sandali lang! Sobrang nagulantang at nadurog ang puso ko ng araw na yon.
Hindi ko mapigilan ang luha ko at pakiramdam ko ay parang binagsakan ako ng bagyo at kidlat sa iisang iglap. Hindi ko inakalang malalaman ni Benson ang buong katotohanan tungkol sa tunay na kalagayan ko. At siguro ay kung naging totoo lamang ako sa simula, kung hindi ako nagpanggap at hindi ako nagpadala sa pressure na makisabay sa mga mayayaman naming kaklase, baka iba ang naging ending ng kwento namin. Pero wala na akong magagawa at nangyari na ang lahat. At ang tanging magagawa ko na lamang ngayon ay tanggapin na hanggang doon na lamang talaga ang relasyon namin ni Benson. Ngayon ay single na ako at patuloy pa rin nag-aaral. Sa dami ng mga nangyari ay natutunan ko na hindi mo kailangang magbago para lamang matanggap ka ng ibang tao. Hindi mo kailangang magkunwari para lamang maramdaman mong belong ka. Kasi ang mga totoong tao ay tatanggapin ka maging sino ka man. Habang sinusulat ko po ito ay mas lalo kong nararamdaman ang konsensya at guilt sa mga kung paano ko trinato ang mama ko noon. Kaya unti-unti tinanggap ko na rin ang tunay kong pinagmulan. Natutunan kong mahalin ang sitwasyon ko sa buhay at hindi ito ikahiya. At higit sa lahat ay natutunan kong pahalagahan ng mama ko dahil kahit na hindi kami mayaman ay siya ang dahilan kung bakit nakatungtong ako sa isang private school. At dahil sa kanya kahit papaano ay naaabot ko ang mga pangarap ko na noon ay pinapangarap ko lamang. Para kay mama, mahal na mahal kita at humihingi ako ng tawad sa lahat ng panahong ikinahiya ko po kayo. Ngayon ko lang talaga na-realize kung gaano ka kabuting ina at kung gaano ako kapalad na kayo ang naging mama ko. At para naman kay Benson, aaminin ko na mahal pa rin kita. At kung sakaling naririnig mo man ito, sana'y mabigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Ngayon ay masasabi ko nang mas kilala ko na ang sarili ko at handa na akong maging totoo sa sarili ko at sa mga taong nasa paligid ko. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, at sa Barangay LS sa pagbibigay ng pagkakataong maibahagi ko ang kwento ko. Sana po ay may napulot kayong aral sa mga pinagdaanan ko, and God bless. Para kay Benson, sana dumating ang pagkakataon na muli tayong magkita. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Melissa. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante sa buhay na marunong kang kumilatis ng tao na pakikisamahan mo. Dahil meron na sa una lamang magaling pero sa huli ay iiwanan ka rin. Ikaw, kabarangay, marunong ka bang kumilatis ng tao? Dear Papa Dudut, magandang tanghali sa inyo at sa mga kabarangay natin na avid listener ng Barangay Love Stories. Ako nga pala si Milet, hindi ko tunay na pangalan. 35 anyos na ako sa ngayon at isang housewife na nakatira dito sa Bulacan. Panati ko na ako ng programa ninyo sa radyo, ang boses ni Papa Dudut, ang kasalo ko. Tuwing tanghalian at wala akong pinapalagpas na episode ninyo sa radyo maano online.
Sa katunayan ay nakikinig na rin po kami araw-araw at bigla akong naisip na magpadala ng sulat sa inyong istasyon. Magsisimula ang lahat noong kabataan ko, Papa Dudut. Lumaki ako na binubuhay ng isang single parent. Ang tatay ko na lamang ang kasama namin ang 3 ko pang nakababatang kapatid. Maaga kasing nawala si nanay. Buhay pa naman siya, nanlalaki lang. Kaya nga simula noon ay tinuong ko na lamang sa pag-aaral ang atensyon ko. Mapangarapin din po akong klase ng tao, Papa Dudut. At wala akong ibang hangad, kundi ang matulungan ang kaisa-isang magulang namin at makabawi sa kanya. Naku, Tay! Basang-basa po kayo sa ulan ah. Oo nga eh. Saka ko na lang naalala na wala pala akong dalang payong nung malapit na akong makarating sa pinuntahan ko. Kaya nga nagbadali ako pa uwi pero naabutan pa rin ako ng ulan. Kaya nga po eh. Buti pa, ikukuha ko muna kayo ng tuwalya ah. O sige anak, salamat. Tuwalya. Asan na ba yung tuwalya? Ay, eto. Nakita ko na. Samahan ko na rin ng damit. Eto na po ang tuwalya at damit. Magpunas at magpalit na rin kayo, Tay. Salamat nak. Pero mamaya na ako magpapalit ng damit. Uupo na muna ako dahil nangangalay na itong mga binti ko. Kalalakad ng mabilis dahil nga uulan na. Kulang na lang, tumakbo ako pero hindi ko naman kaya. Ay, kawawa naman ang tatay ko. Sobra-sobra na yung sakripisyo nyo para sa pamilya natin. Maghapon na kayong nagtitinda tapos naaabutan pa kayo ng ulan. Ay, hayaan mo na. Napaubos ko naman yung paninda natin kakanin bago ako umuwi at abutan ng ulan. Kaya ayos na rin yan. Hindi po ayos yun dahil baka magkasakit kayo. Hindi ako magkakasakit. Malakas yata itong tatay mo. Saka kung pakiramdam ko magkakasakit na ako, uunahan ko na ng pahinga. Huwag ka nga mag-alala sa akin, anak. Kaya ko naman eh. Saka masaya ako na nagsasakripisyo para sa inyong magkakapatid. Hayaan mo, Tay. Kapag nakapagtapos ako hinding-hindi ko na po kayo pagtatrabahuhin. Anong ibig mo sabihin? Kasi po, ako na po ang magtatrabaho para sa pamilya natin. Uy, maliliit pa ang mga kapatid mo, Milet. Nag-aaral pa sila. Baka mahirapan ka pag sinulo mo ang pagtatrabaho para sa pamilya natin. Saka hindi pa naman ako ganun katanda. 45 pa lang naman ang tatay mo. Kaya ko pang magtrabaho para tulungan ka. Ang akin lang naman po, baka napapagod na kayo sa pagtatrabaho. Kasi simula nung iniwan tayo ni nanay, kayo na ang tumayong nanay at tatay namin. Oo, totoo na napapagod ako sa trabaho. Pero hindi ako napapagod sa pagiging tatay at nanay sa inyong magkakapatid. Sa katunayan, kayo ng mga kapatid mo ang inspirasyon ko. Kaya ako nagsisikap at nagpapatuloy sa buhay. Oo, malaking kakulangan ang pagkawala ng nanay niyo dahil nawala na rin ako ng katuwang sa pagtataguyod sa inyo. Pero aanhin ko naman ang isang tao na walang ginawang matino at panay pasakit lang sa damdamin ko, di ba? Buti pa, sumama na lang siya sa lalaki niya. Ang mahalaga sa akin, magkakasama tayo. Kaya bilib na bilib po ako sa inyo Ha? Bakit naman? Kasi ang tapang-tapang niyo po. Biruin niyo, kinaya niyo na nga na itaguyod kami tapos kinaya niyo pa na ibigay sa iba si nanay. Siya naman ang may gusto nun dahil hindi siya marunong makontento sa pamilya natin. Saka ilang beses na akong nasaktan sa panluloko niya. Naisip ko na panahon na para palayain ko siya. O edi gumaan-gaan ang damdamin ko nung ginawa ko yon. Para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan. Hoy, kaya ikaw Milet. Huwag kang manatili sa isang relasyon kapag kaugali ng nanay mo yung lalaki ha. Pero sana matinong lalaki ang matagpuan mo balang araw. Yung hindi ka sasaktan o lolokohin. Sa halip, mamahalin ka ng tapat at paninindigan ka. Papa Dudut, inspirasyon ko ang tatay ko. At ang munti naming pamilya kaya nagsikap akong makapagtapos ng pag-aaral.
Hindi nagtagal ay natupad ko yon at agad akong naghanap ng mapapasukang trabaho. Kung ang iba kong kaklase ay mas piniling magpahinga muna ng ilang buwan. Pagkatapos ng graduation ay ibahin niyo po ako. 2 buwan bago ako makapagtapos ay nag-job hunting na ako, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay dinala ako ng aking kapalaran sa Maynila kung saan ay nakapasok ako sa isang pribadong kumpanya. Magkahalong kaba at excitement ang namutawi sa akin ng mga panahong yon. Kaba dahil aminado akong limitado pa lamang ang nalalaman ko sa bagong mundo na pinasok ko. At excitement na matuto. Naniniwala kasi ako na hindi lang sa eskwelahan natututo ang isang tao. At sa unang araw ko nga sa trabaho ay nakilala ko si Paulo, Papa Dudut. Teka, paano ba paganahin to? Medyo nabobobo ako rito Ay, naku. Teka, kanino ba ako pwedeng magpatulong? Nagmamadali pa naman yung bisor ko na makuha tong mga pinapa-photocopy niya. Hello there, beautiful. What's up? May problema ba? Ako ba yung tinawag mong beautiful? Wala naman ako nakikitang maganda sa paligid bukod sa'yo. Kaya ikaw yung sinasabi ko maganda. Bigla naman akong nahiya. Bakit ka naman mahihiya? Saka huwag kang yumuko. Hindi ko makita yung kagandahan mo eh. By the way, Paolo nga pala. Taga-IT department. Diyan lang sa gilid yung table ko. Kaya nga natanaw kita eh. Kako, mukhang may problema ka. Nice to meet you, Sir Paulo. Naku, Paolo na lang. Huwag na yung sir na yan. Sige. Ikaw, ano bang pangalan mo? Ako si Milet, taga-marketing naman. Bago lang ako rito. Unang araw ko panghala ngayon eh. At tama ka, dahil namumroblema na ako dito sa photocopy machine na to. Ayun, hindi ko kasi alam kung paano ko to gamitin eh. Sana hindi mo ko husgahan at sabihang taga-ibang planeta ha. Bakit ko naman sasabihin yun eh? Nakakalito naman talagang gamitin yan. Saka, unang araw mo pa lang. Normal yun. Makakapag-adjust ka rin. Buti pa, turuan na lang kita kung paano gamitin yan. Okay? Akin na. Akin na yung ipo-photocopy mo. Ayan. Salamat. Ganito lang gagawin mo. Lagay mo tong papel dito sa feeder. Tapos, check mo muna kung may papel sa tray para sa pagkokopyahan mo. Meron naman. Nilagyan ko na kanina. Okay yan. Tapos, iset up mo na yung size dito sa screen. Yan ang hindi ko alam. Okay lang yan. At least ngayon alam mo na. Oo nga eh. Salamat Wala nga naman. Pagkatapos mong iset up, pwede mo nang pindutin dito para mag-photocopy na. Yan. Wow, ganun lang pala yun. Ang galing Oo, automatic na yan. Di mo na kailangan isa-isahin kasi mas matagal yun. Siguruhin mo lang na walang staple wire yung mga papel mo kasi kakainin yan. Matatagalan ka. Noted. Ayan, tapos na. Grabe, ganun lang pala yun kadali. Salamat talaga Wala yun. Pero tinandaan mo ba yung mga tinuro ko? Oo naman. Para sa susunod hindi na ako mahihirapan. Pag nahirapan ka, pwede mo naman akong istorbohin dun sa table ko para magpatulong. Naku, nakakahiya naman sa'yo. Huwag kang mahiya kasi trabaho ko naman yun. Saka, masaya ako na tumulong sa mga magagandang babae na kagaya mo. Naku, binobola mo lang yata ako eh. Uy, hindi ako bolero Nagsasabi lang ako ng totoo. Malapit na palang mag-lunch. May kasabay ka na bang kumain? Wala pa nga eh. Wala pa rin kasi akong kakilala rito. Meron na. Gusto mo, magpakilala ulit ako sa'yo? Hindi na kailangan. Kilala na kita, no? Kung ganun, pwede ba kitang yayain mag-lunch? Wala rin kasi akong kasabay eh. Saka kung ayos lang sa'yo, syempre. Ayos lang naman. Yun. Yan, may kasabay na ako. Hintayin na lang kita sa kantin mamaya
Sige. Ibigay ko lang tong mga papeles na to sa bisor ko. Papadudot, gwapo, matangkad, matangos, ang ilong, maputi at makinis ang balat. Ganyan ko po ilalarawan si Paulo. Para siyang anghel na bumagsak sa lupa dahil tinulungan niya ako noong unang araw ko sa trabaho. Taga-IT department siya samantalang ako ay nasa marketing. Pero hindi siya nagatubili na dayuhin ako upang tulungan kapag may kailangan. Lalo na nga sa computer at office equipment na hindi ko alam gamitin. Bukod sa mga pisikal niyang katangian, pala kaibigan din si Paulo. Palangiti rin siya, bagay na kinatuwa ko ng husto sa kanya. Palatawa at makuwento. Mas matanda sa akin si Paulo ng 6 na taon. 28 years old na siya at ako naman ay 22 years old. Pero pakiramdam ko ay magkaedad lamang kami dahil sa husay niyang makisama, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging regular employee ako sa paglipas ng 6 na buwan. Kaya naman masayang masaya ako. Unti-unti ay naka-adapt ako sa buhay sa opisina. Hindi na ako yung dating tatanga-tangang empleyado sa unang araw ng trabaho. Marami na rin akong nakilala at naging kaibigan, lalo na sa department na kinabibilangan ko. Pero kung may higit akong dapat pasalamatan, yun ay walang iba kundi si Paulo. Simula kasi noong unang araw ko hanggang sa maregular na ako ay nasa tabi ko lamang siya. Sumusuporta at nagpapagaan ng buhay ko sa opisina. Naging mabuting kaibigan at katrabaho ko rin siya, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay lumalim ang pagkakaibigan namin hanggang sa nagtapat siya ng nararamdaman niya sa akin. Pumayag akong ligawan niya. Pero nakarating sa akin ang usap-usapan na may pagkababaero daw si Paulo. Noong una ay hindi ko yon pinansin hanggang sa unti-unti ko na ngang napatunayan na totoo ang mga sinasabi nila. Bili kaya ako nitong sauce na to. Sabi ni tatay, masarap daw to kasi napanood niya sa TV. Sige, bilhin ko na nga. Tapos ano pa nga bang kulang? Teka. Kuha na rin ako ng mga delata para may stock sa bahay. Sumipa si baby? Sige nga, pahawak nga nun dyan mo, ma. Ayan o, dali. Ano? Nararamdaman mo ba? Oo nga, sumipa nga. Hello, baby. Excited na si daddy na lumabas ka. Ako rin. Paulo? Milet? Sino yung babaeng yan, mahal? Katrabaho ko lang, mahal. Hi, Milet. Nag-grocery ka rin pala rito? Oo. Pero ngayon pa lang naman. Narinig ko kasi na mura raw ang mga paninda rito kaya sinubukan ko. Oo, totoo naman. Lagi nga kami dito ni Krista eh. Hindi mo ba ako ipapakilala sa katrabaho mo, mahal? Oo, syempre. Ipapakilala kita. Nga pala, Milet, si Krista. Fiancé ni Paolo. Nice to meet you, Milet. Nice to meet you rin. Buti pa, mauna na ako kasi marami pa akong bibilihin eh. Sigurado ka ba? Bakit naman hindi? Ha? Kanina ka pa, Paolo, Nakita mo lang yung katrabaho mo na wala ka na sa wisyo kausap? Sinasabi mo? Hindi Hindi raw, pero halatang halata kaya sa'yo. Excuse me lang pero maiwan ko na kayo. Hoy, Milet, ayusin mo lang, ha? Ha? Ano nga ayusin ko? Yung buhay mo. Kung ayaw mo ng gulo, layuan mo si Paolo. Teka nga! Teka, Krista. Wala namang ginagawang masama si Milet, kaya wag mo na siyang awayin, mahal. Buti pa, pumunta na tayo dun sa cashier. Magbayad na tayo ng mga pinamili natin, ha? Bakit tayo magbabayad hindi pa nga tayo tapos mamili?
Milet! Milet, sandali lang. Bakit ba? Anong bakit ba? Kanina pa kita tinatawag pero dire-diretso ka lang sa paglalakad. Nagmamadali ako eh. Ano bang kailangan mo? Ay tungkol dun sa nangyari kagabi. Yung nakita ko lang naman kayo na masayang nag-grocery ng fiancé mong si Krista. May fiancé ka na pala pero gusto mo pa akong ligawan? Uy, ka naman maingay. At bakit hindi? Takot ka bang marinig ng mga tao rito sa opisina natin kung gaano ka kababaero at sinungaling? Para sa kaalaman mo ha, matagal ko nang naririnig na babaero ka, pero hindi ako naniwala ron. And guess what? Mukhang tadhana nang gumawa ng paraan para malaman ko ang totoo. Pasensya ka na kung nagsinungaling ako sa'yo. Wala nang magagawa yung pasensya mo kasi nangyari na. Grabe ka, Paolo. Buntis na yung fiancé mo pero nakuha mo pang lokohin. Ano bang pumasok dyan sa kukote mo? Bakit mo nagawa yun sa kanya? Baka hindi mo lang maintindihan pag kinuwento ko eh. Komplikado kasi yung relasyon namin ni Krista. Alam mo, hindi ko na rin naman gustong alamin dahil wala na akong pakialam. Kaya wag mo na ako ulit lalapitan. Kasi naiinis ako sa'yo. Ayoko pa naman sa tao yung sinungaling at manluloko. Diyan ka na nga! Papa Dudut, hindi ako makapaniwala sa natuklasan ko tungkol kay Paolo. At kahit na nga humingi na siya ng pasensya sa akin ay wala na ring magagawa yon. Dahil nasaktan ako ng husto. Nagugustuhan ko pa naman siya noon at nagbabalak ng sagutin pero buti na lamang at nalaman ko ang katotohanan bago pa man mangyari ang bagay na yon. Simula noon ay iniwasan ko na si Paolo lalo na pag nagkikita kami sa opisina. Hanggat maaari ay ayoko siyang tignan sa mga mata. Naiilang kasi ako at nasasaktan. Oo, hindi naman naging kami pero nagsinungaling pa rin siya sa akin. Kaya nga malaki rin ang panghihinayang ko sa aming pagkakaibigan na sinayang lamang ng pagiging maharot niya. Mabilis na lumipas ang isang buwan at akala ko ay hindi ko kayang mag-move on kay Paolo. Lalo at magkatrabaho kami. Pero nakakausad naman ako. Kaya lang bigla na naman niya ulit akong ginulo. Papa Dudut. Milet, pwede bang kausapin mo na ako? Kinakausap naman kita. Oo nga, pero tungkol lang sa trabaho. Ano pa bang pag-uusapan natin bukod sa trabaho? Wala naman na, di ba? Meron kasing... Kasi ano eh... Ano? Kasi... hiwalay na kami ni Krista. Ano? Matagal ko na talaga siyang gustong hiwalayan pero... Hindi ko magawa dahil nga magkaka-baby na kami. Hindi ko naman talaga siya mahal eh. Masyado kong nasasakal sa kanya. Napaka-control freak nun. Pero nakiusap siya sa akin na aayusin namin ang relasyon namin. Magbabago raw siya kaya nagstay ako alang-alang sa baby namin. Sinubukan ko naman na maging okay kami pero wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Hindi yan ang nakita at narinig ko dun sa grocery. Ang sabi mo, excited ka nang lumabas ang baby niyo ni Krista. Tapos bigla mo akong lilinyahan ng ganyan, ha? Tsaka bakit mo ba sinasabi sa akin ang bagay na yan? Wala naman akong pakialam dun. Sinabi ko kasi ikaw ang rason kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Ako? Oo. Kasi mahal kita. Nababaliw ka na. Nababaliw na nga ako siguro pero yun talagang nararamdaman ko eh. Naging duwag ako na makipaghiwalay kay Krista bago ko pa aminin sa'yo yung nararamdaman ko. Kaya naman nakapagsinungaling ako. Tsaka inaamin ko yun kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Wala rin namang magagawa yung paghingi mo ng tawad dahil nasaktan mo na ako. Tapos ngayon, ang lakas pa talaga ng loob mo na sabihin sa akin na mahal mo ko kung kailan nakaka-move on na ako sa'yo. Lalo mo lang akong sinasaktan sa ginagawa mo eh. Milet, pasensya ka na talaga. Hindi ko sinasadya pero hindi ko rin naman kayang pigilan yung nararamdaman ko. Mahal kita. At gusto ko sanang humingi ng isa pang pagkakataon sa'yo. At sa tingin mo, ibibigay ko pa yun sa'yo? Oo. Kasi naniniwala ako na may nararamdaman ka pa rin para sa akin. Meron nga.
Pero puro na lang galit at inis. Patawad talaga, Milet. Naging padalos-dalos ako. Kaya nga napag-isip-isip ko na itama yung mga pagkakamali ko. Hiniwalayan mo si Krista para ayusin yung sa atin? Iyon ba yung sinasabi mong tinama mo ang pagkakamali mo? Oo. Paano yung magiging anak nyo? Ha? Ano? Huwag mong sabihin na nakalimutan mo na yung magiging anak nyo. Hindi. Pero nag-usap na kami ni Krista na pananagutan ko pa rin yung bata. Susustentuhan ko pa rin dahil ako pa rin naman yung tatay niya eh. Hindi ko naman tatakasan yung anak namin. Gusto ko lang talagang maging malaya kay Krista at sa relasyon namin. Dahil pag hindi ko ginawa yun eh, baka masiraan na ako ng ulo. Papa Dudut, tawagin niyo na akong tanga, bobo, lukaret at uto-uto. Pero wala na akong pakialam pa. Kahit na anong gawin kong pagmamatigas ng puso, ay naapektuhan pa rin ako sa hiwalayan ni na Paulo at Krista. Kaya hindi ko na napigilan na i-comfort siya. Doon ko napatunayan na may pakialam pa rin ako kay Paulo. At hindi pa rin pala nawala ang pagmamahal ko sa kanya. Mahal ko pa rin siya kahit na nagsinungaling siya sa akin. At dahil sa mga nangyari sa kanila ng ex niya ay naging malapit muli kami sa isa't isa. Hindi ko na pinakinggan ang mga sinasabi ng ibang tao. Basta, ang focus ko ng mga panahong yon ay si Paulo. Wala na rin namang masama sa pagiging close namin dahil single naman kaming pareho. Hindi nga nagtagal ay niligawan ako ni Paulo at nagpaligaw naman ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, naging masugid si Paulo sa panliligaw sa akin kaya nga hindi ko na pinatagal yon. Dahil makalipas ang isang buwan ay sinagot ko na siya. Sobrang saya namin lalo na ako dahil siya ang first boyfriend ko. Ewan. Ang lakas ng karisma ni Paulo at kahit na nung iwas ko ay hindi ko siya mahindian at malayuan. Naisip ko na baka sign na rin yon ng universe na magka-boyfriend na ako dahil masyado akong focus sa pag-aaral nung estudyante pa lamang ako. Up to the point na kinalimutan ko nang lumandi. Kaya nga pinagbigyan ko na ang sarili ko na maging masaya sa relasyon namin ni Paulo. Lalo na at pinakita at pinaramdam niya sa akin kung gaano niya ako kamahal. Ang isang bagay lang na hindi ko gusto ay yung ilang beses niya akong pinilit na may mangyari sa amin. Lalo na at natatakot pa akong mabuntis at hindi pa ako handa. Hanggang sa napapayag rin niya ako dahil sa matatamis niyang salita at pagsasabi na kahit na anong mangyari ay pananagutan niya ako. Paulo, may sasabihin ako sa'yo. Ano ba yun? Ito mo, dami-dami kong tinatapos na trabaho eh. Dalihan mo na, istorbo ka. Sobra ka naman, break time naman ah. Masyado ka naman yatang masipag. Bulag ka ba o ano? Ang dami kong ginagawa oh. Kung hindi ko pababawasan yan, siguradong matatambakan ako. Tapos sumabay ka pa talaga. Ano ba problema mo? Sabihin mo na yung sasabihin mo para matapos na. Paulo, buntis ako. Ano? Anak naman yung tuknini. Paano nangyari yun? Paanong nangyari yun? Sigurado ka na bang buntis ka? Oo! Kasi 3 beses na ako nag-pregnancy test. At lahat lumabas na positive. Oh, eto, nasa bulsa ko. Tingnan mo para malaman mong nagsasabi ako ng totoo. Ayan, tingnan mo. Tingnan nga. Buwisit naman buhay ito. O bakit ka ba nagagalit? Hindi ka ba masaya na magkakababy na tayo? Yung mukhang to, tingin mo masaya? O bakit ka nga nagagalit? Kasi wrong timing naman yung pagbubuntis mo eh. Ang dami-dami ko ng problema, dumagdag ka pa. Kasalanan ko ba yun? Ikaw naman yung bumuntis sa akin, ha? Sabihin mo hindi. Di ka ba nakikinig?
Dami-dami ko nang problema. Gusto mo isa-isahin ko pa sa'yo? Tingin mo, paano ko susuportahan yung dalawang bata? Sige nga. Hirap na nga ako dun kay Krista dahil napaka-demanding tapos dumagdag ka pa talaga. Sobra ka naman sa akin. Hindi ko rin naman to ginusto. Nagtiwala lang naman ako sa'yo kaya nagawa kong ibigay ang sarili ko ng buong buo. Alam mo ano magandang gawin? Palaglag na lang natin yung bata. Anong sinabi mo? Milit naman eh. Bingi ka ba o ano? Kakainis ka. Paulit-ulit tayo. Sabi ko, ipalaglag natin yung baby dyan sa tiyan mo. Total, di pa rin naman tayo handang maging magulang eh. Nasisiraan ka na ba ng ulo? Basta. Hindi ko pa nahanagutan yung nasa sinapupunan mo. Ayoko sa batang yan. At kung ipipilit mo pa rin sa akin, mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Sige, mamili ka. Ako o yung pinagbubuntis mo. Papadudot, nangyari na nga po ang kinakatakutan kong mangyari nang hindi tanggapin ni Paulo ang magiging anak namin. Para po akong binuhusan ng malamig na tubig na may isang katutak na yelo kaya nagising ako bigla sa katotohanan na nagsinungaling na naman sa akin ang nobyo ko. At ngayon ay pakiramdam ko ay malaki ang natalo sa akin dahil nga sa nabuntis niya ako. Litong-lito ako ng mga panahong yon lalo na at nagsimula nang lumayo ang loob sa akin ni Paulo. Tinakot niya pa ako na makikipaghiwalay sa akin kapag hindi ko pinalaglag ang baby namin. Pero mas takot ako sa karma kaya hindi ko ginawa ang bagay na yon. Hindi nagtagal ay sinabi ko sa tatay ko ang katotohanan at pareho kaming umiyak dahil sa mga nangyari sa akin. Pinayuhan niya akong ipabarangay si Paulo para ireklamo. Pero bago yon ay may nangyari sa opisina na hindi ko makakalimutan. Krista? Anong ginagawa mo rito sa opisina namin? Ikaw talagang pinunta ko rito dahil nang gigigil ako sa iyong malandi ka? Ano ba sa tingin mong ginagawa mo? Ano pa? di tinuturuan ng leksyon ng mga katulad mong higad! Ahas! Ano bang kasalanan ko sa'yo, ha? Malaki! Dahil inagaw mo lang naman sa akin si Paulo! Wala akong inaagaw sa'yo! Hiwalay na kayo ni Paulo, di ba? Oo! At dahil yun sa'yo, nung nalaman ko yun, wala akong ibang naisip kundi ang saktan ka! At wala akong paki kung mapatay pa kita! Aray! Gret! Bakit ko gagawin yun? Dapat lang naman yan sa babaeng yan! Pwede ba, Krista? Tapos na tayo! Alubayan mo na ako! Lubayan? Magkakababy na tayo, di ba? Hindi na ba talaga natin pwedeng ayusin ang relasyon natin? Nag-usap na tayo! Wala nang pag-asa na maayos ang relasyon natin! Walang pag-asa dahil sa babaeng yan! Oo! Nagmamahalan kami ni Milet, kaya pabayaan mo na lang kami! Ayoko! Hindi ko kayo hahayaang maging masaya! Ha? Dapat sa yung babae ka, sinasabunutan! Kakalbunutin ang ahas ka! Iwan mo ako, Krista! Napakawalang yama! Ikaw ang walang hiya! Malandi! Mga agaw! Hindi ako malandi! At wala akong inagaw sa'yo! Ano ba, tumigil na nga kayo? Pinagtitingin na tayo ng ibang tao! Nakakaya kayo! Krista, tama na sabi! Bitiwan mo si Milet! Bitiwan mo na! Wisit naman! Aray! Paulo, ano ba? Bitiwan mo nga ako! Doon ka nga! Milet, ayos ka lang? Huwag mo akong hawakan! Milet naman, bakit mo ako sinampal? Kulang pa nga yan! Dahil kasalanan mo ang lahat ng to! Paano ko naging kasalanan? Si Krista ang nanggugulo! Kasalanan mo! Kasi masyado kang malandi! At kasalanan ko rin! Kasi nagpauto ako sa'yo! Pero na-realize ko na malaking pagkakamali talaga na binigyan pa kita ng tsansa na mapalapit sa akin. Sana talaga umiwas na lang ako sa'yo noon nung may pagkakataon pa. Tapos ngayon, sinaktan pa ako ni Krista. Hindi ko kayo mapapatawad, kayong dalawa! O bakit? Anong Akala mo, hindi ako pinalaki ng tatay ko na duwag, no? Pwes, dyan ka nagkakamali! Walang iya ka!
Ano to? Dugo! Bagay pala sa'yong may dugo sa nguso. Halika! Kulang pa yan at dadagdagan ko pa! Milet, ano ba? Tumigil ka na! Ikaw ang tumigil! Simula sa araw na to, huwag ka nang lalapit sa akin! Kayong dalawa! Hindi ko nahahayaang kuluhin niyo pa ang buhay ko! Magsama kayong dalawa! Mga baliw! Mga baliw! Papa Dudut, hindi ko na nagawang paguntugin ang ulo ni na Paulo at Krista dahil may mga dumating ng security guard para umawat sa amin. Agad na dinala sa ospital ang dalawa para matahi ang mga nguso nila. Ewan, sana talagang tinuluyan ko nang paputukin pati ang mga ulo nila. Ayos lang naman ako noong mga panahong yon, pati na rin ang baby sa sinapupunan ko. Tapos nung sumunod na araw ay pinagharap-harap kami sa HR department dahil sa kaguluhang ginawa namin. Kapwa kami na mimohan ni Paulo, samantalang pinablatter naman nila si Krista. Pero na-stress talaga ako ng husto sa nangyari kaya nag-decide na labang ako na mag-resign sa trabaho. Nakipaghiwalay na rin po ako kay Paulo at pinagbantaan siya na huwag nang magpapakita pa sa akin. Papa Dudut, nag-focus na lamang po ako sa pagbubuntis ko at noong nakapanganak ako ay saka ako naghanap ng mapapasukan. Buti na lang at nandyan ang tatay ko na napaka-supportive sa akin. 10 taon din akong naging single parent bago ko po nakilala ang asawa ko, Papa Dudut. Akala ko ay hindi ko na matatagpuan ng tunay na pag-ibig. Pero ibinigay pa rin yon sa akin ng Panginoon. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa Kanya at nagsilbi na lamang aral sa akin ang mga pinagdaanan ko. Sa kasalukuyan ay happily married na po ako sa mabait at responsable kong asawa. Tanggap niya ang anak namin kaya naman masayang masaya ako. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. God bless. And more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Milet. Uy, kabarangay! Agree ka ba sa ending ng ating Barangay Love Stories na ito? I-share mo na ang feelings mo sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante ang pagkakaunawaan sa isang tahanan upang magkasundo-sundo ang bawat miyembro ng ating pamilya. Sapagkat wala namang magandang maidudulot ang pagiging mapagmataas. Ikaw, kabarangay, maunawain ka bang klase ng tao? Dear Papa Dudut, karamihan sa atin ay takot sa katapusan dahil ayaw nating magsimula muli. Ngunit minsan ang bagong simula ay nangangahulugan na mas pinili mong magpatuloy sa buhay at iwan ang kasawian at kalugmukan na dala ng kahapon. Pwede rin upang makawala sa mga bagay na palagi mo nang ginagawa. May ahalin tulad ito sa pagsikat ng araw kinabukasan pagkatapos nitong lumubog tuwing gabi. Ang bagong simula ay may hatid na pag-asa para sa akin dahil ganon ko tingnan ang buhay. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng aking kwento ay gusto ko munang kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Ito kasi ang naging libangan ko na kinagiliwan ko ng husto. Iniyakan, kinainisan at kinapulutan ng aral at inspirasyon. Kasama ko sa pakikinig nito ang mother-in-law ko na bedridden. Isang araw ay sinabihan niya ako na magpadala ng istorya sa inyong istasyon upang mabasa ninyo, Papa Dudut.
At hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa kaya agad ako nagpadala ng liham sa inyong email address na nakita ko po online. Ako nga pala si Giselle, 40 years old at taga Manila. Maaga akong naulila sa mga magulang noong pareho silang namatay sa isang aksidente. Bali lolo at lola ko na lamang po sa mother side ang nagpalaki sa akin. Taga Baguio City kami at doon din ako pinanganak at nakapagtapos ng pag-aaral. Mabait naman ng lolo at lola ko. Ibinigay nila sa akin ang pagmamahal ng isang magulang. Kaya naman masasabi ko na hindi rin ako lumaking nakukulangan sa pagkalinga. Bagaman wala rin akong kapatid ay nandyan naman ang mga pinsan ko na tinuring akong parabang tunay nilang kapatid. Kaso noong nagsilakihan na kami ay nagkahiwa-hiwalay na rin kami ng landas. Ang iba sa kanila ay nagtrabaho sa Maynila, Cebu at Davao at meron din nag-abroad at sa kasalukuyan ay doon na naninirahan. Pagkatapos mamatay ng lolo at lola ko ay nag-decide akong lumipat na sa Maynila matapos akong makahanap ng permanenteng trabaho dito. At doon na rin dumating sa buhay ko si Wendell, Papa Dudut. Mami, si Giselle po pala, girlfriend ko. Nice to meet you po, tita. Nice to meet you, Giselle. Sa wakas pinakilala ka na rin sa akin ng anak ko. Opo. Kailan nga ba ulit naging kayo? Bale, last week lang po talaga ako sinagot ni At Giselle. niligawan mo siya ng 1 taon, tama? Opo, Mi. Bakit naman umabot ng ganong katagal, Giselle? Hindi mo pa ba mahal ang anak ko noong mga panahon na yon? Hindi naman po. Hindi po kasi priority ni Giselle ang pagbo-boyfriend that time, pero mapilit po ako. Gusto ko po kasi talaga siya, kaya sinabi ko sa kanya na patutunayan ko yun. Ah, oo. Iba ka nga pala pag nagkagusto. Talagang gagawin mo ang lahat para makuha lang to. Opo, tsaka seryoso po ako kay Giselle. Mabuti naman naramdaman mong seryoso sa'yo ang anak ko. Ganun na nga po. Kaya nga po nung nanligaw siya pumayag ako. Doon ko mas nakita na seryoso sa akin si Wendell tapos unti-unti nahulog na ako sa kanya. Pero inabot pa rin ng halos 1 taon ng panliligaw sa akin ng anak ninyo. Bakit? Hirap ka bang pagkatiwalaan ng anak ko kahit na nahulog ka na sa kanya? At nalaman mo na rin na seryoso siya sa'yo? Siguro po kasi hindi pa naman ako nagkaka-boyfriend. Kumbaga, wala pa akong karanasan. Pero ngayon na-realize ko na nung sagutin ko si Wendell, yun yung pinakamaganda at tamang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Iba po kasing magmahal at mag-alaga ang anak ninyo. Siyempre, pinalaki ko sa pagmamahal ang anak kong yan. Nag-iisang lalaki rin sa magkakapatid, kaya kabilin-bilinan ko na pag magkaka-girlfriend o asawa na siya, tratuhin niya ng maayos, katulad ng pagtrato niya sa akin at sa mga kapatid niyang babae. Kaya naman po pala lumaking mabuting tao si Wendell kasi mabuting tao din po ang mami niya. Naku, sinabi mo pa, babe. Ang mami ko yung pinaka-the best mami sa lahat. Kaya nga mahal na mahal ko siya Halata nga. Nambola ka pa talagang bata ka. Ilang beses ko po bang dapat sabihin na di na ako bata? Kaka-30 ko nga lang po, di ba? Baka mamaya isipin ni Giselle masyado akong mamas boy. Ano naman kung maging mamas boy ka? Magiging problema ba yon, Giselle? Wala naman po kasi nanay naman niya kayo. Huwag kang mag-alala. Ganito lang naman talaga ako sa mga anak ko, pero hindi naman ako katulad ng ibang mga nanay dyan na sobra kong makialam sa buhay ng mga anak nila. Yung kulang na lang diktahan ko ang buhay ng mga anak ko at sabihin sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin sa isang sitwasyon o pagkakataon. Hindi ako ganong klase ng nanay. Kahit yung namayapa kong mister, hindi rin ganon sa mga anak namin. Tinuruan namin sila na rumispeto sa aming mag-asawa at sa ibang tao. Pero hindi namin pinakikialaman ang mga desisyon nila sa buhay. Lalo na nung tumungtong na sila sa legal age. Siyempre, liban na lang kung makakasama yun sa kanila. Diyan na kami makikialam para sumuway at magpaalala. Nakakatuwa at nakakabilib po kung paano niyo pinalaki ang anak ninyo. Kaya mahal na mahal namin sina mami at daddy. Sayang lang kasi iniwan na kami ni daddy. Sana nakilala mo rin siya.
Siguradong matutuwa ka at matatawa kasi kengko yun. Kahit na kinatatakutan sa lugar namin dahil dating nagtatrabaho sa military. Papadudot pinakilala sa akin ang katrabaho ko si Wendell nang minsan akong sumama sa birthday party niya na ginanap sa isang hotel. Second cousin niya kasi ito and that time ay pareho kaming single. Pero choice kong hindi pumasok sa pakikipagrelasyon dahil mas focus ako sa aking career. Kaya nga noong naging kami ay malapit na rin ako noong mag-30 anyos. Kung ilalarawan ko si Wendell ay marami akong masasabing mabubuti at magagandang bagay sa kanya. Bukod sa gwapo, mapagpasensya, maunawain ay napaka-gentle and sweet ng boyfriend ko. Isang taon din niya ako niligawan at masasabi ko na sobrang tiyaga niya at hindi siya napagod sa akin. Doon ko napatunayan kung gaano siya kaseryoso sa intensyon niya sa akin at pagmamahal. Hindi po nagtagal ay pinakilala niya ako sa mami niya. Hindi kasama ang mami ni Wendell sa naturang birthday party kung saan kami nagkakilala dahil nasa out of town trip sila ng kanyang asawa. Kung ilalarawan ko ito ay masasabi ko na may pagka-istrikta at matapang ang boses nito. Pero mabait din naman. Pinaramdam niya sa akin. Nasuportado niya ang relasyon namin ni Wendell kaya naging panatag na ako sa kanya. Noong nabuntis ako ay tumira muna kami sa bahay nila pansamantala kaya doon ko lalong nakilala ang nanay ng kasintahan ko. Naku, Giselle, bata ka. Tigilan mo yan. Huwag kang magwalis. Po? Aray, bigla namang sumakit tong balakang ko. Ayan na nga bang sinasabi ko. Kayuyuko mo dyan kawawalis mo kaya sumasakit yung balakang mo. Buti patigilan mo na yan. Saka maupo tayo dun sa bangko. Dali. Sige po. Halika rito. Umupo ka sa tabi ko at tigilan mo yung kakakilos mo dyan. Opo, nandyan na po. Hala, sige. Umupo ka rito sa tabi ko. Siguraduhin mong nakalapat yung puwet mo sa bangko, ha? Tapos isandal mo yung likod mo para maunat yung balakang mo. Sige po. Ay, grabe. Sarap ng pagkakasandal ko. Tamang-tama sa masakit na balakang. Paano hindi sasakit yung balakang mo? Mukhang kanina ka pa nagwawalis dyan. Tama ako, no? Kanina ka pa dyan? Opo, tita. Huwag mo na akong tawaging tita. Kasi magkakaanak na kayo ni Wendell. Simula ngayon, mami na ang itawag mo sa akin. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige po, mami. Bakit para yatang naiilang ka na naman dyan? Ayaw mo ba akong tawaging mami? Naku, hindi po. I mean, gustong gusto ko po pero naninibago lang po ako kasi ngayon lang po ako may tinawag na mami. Wala rin po kasi akong kinagis ng magulang dahil maaga silang kinuha sa akin. Oo nga pala. Pero kahit wala kang nakagis ng magulang, napalaki ka naman ng maayos ng lolo at lola mo. Hindi ka suwail kagaya ng ibang kabataan dyan na may nanay at tatay nga. Pero napakabastos ng bibig at wala ring modo. Hindi nyo rin naman po pinalaking bastos at walang modo si Wendell kaya alam ko na katulad nila lolo at lola na nagpalaki sa akin ng maayos, ganon din po ang ginawa ninyo sa anak ninyo. Halata naman kasi lagi kayong binibida sa akin ni Wendell at lalo ko napatunayan na totoo yung mga sinasabi niya sa akin kasi unti-unti ko po kayong nakikilala simula nung tumira kami rito sa inyo. Hindi pa po ako nakakapagpasalamat pero salamat po talaga kasi pumayag kayong magstay ako rito lalo ngayong buntis ako sa anak namin ni Wendell. Bakit ko naman kayo ipagtatabuyan? Gusto ko nga nandito ka para katulad mo, mas makilala pa kita ng husto. Sa totoo lang, may mga nakwento na rin si Wendell tungkol sa'yo. Pero iba pa rin kapag personal kitang nakilala, hindi ba? At ngayon pa nga lang, napatunayan ko na kung gaano katigas yung ulo mo. Po?
Ano pong ginawa ko? Nakuha mo pa talagang magtanong. Hindi ba katigasan ng ulo yung pagwawalis mo sa bakuran? Tingnan mo, sumakit pa tuloy yung balakang mo. Buntis ka pa naman. Bawal na po ba magwalis ang buntis? Hindi, pero hanggat maaari, iwasan mong magpakapagod. Unang apo ko pa naman yung dinadala mo. Natatakot ako na baka may mangyaring masama sa inyong mag-ina. Kaya dapat makinig ka sa akin. Sa bagay, tama po kayo. Pasensya na po, Mi. Wala yun. Basta hindi na mauulit. Opo, tatandaan ko po yan. Salamat. Ay, alam mo, tinanggap kita sa pamilya at pamamahay namin kasi nakita kong mahal na mahal ka ng anak ko. Matagal na rin simula nung huli niyang naramdaman yan sa isang babae pagkatapos siyang iwan nung huli niyang nakarelasyon. Katulad mo, tinanggap ko rin ng maayos yung babaeng yon. Pero sinaktan lang niya ang anak ko. Kaya nga ayoko na maulit yun sa pagkakataong ito. Pero huwag ka mag-alala. Kasi nakikita ko at nararamdaman ko namang ibang-iba ka sa babaeng yon. Papadudot, hindi ko minasama nung pinagsabihan ako ng nanay ni Wendell tungkol sa pagwawalis ko habang nagbubuntis ako. Kasi alam ko na iniisip lamang niya ang kapakanan namin ng anak ko. Unang apo rin kasi niya ang dinadala ko, kaya gano'n na lamang siya ka-protective. Bukod doon ay may pinag-usapan pa kami tungkol sa plano niyang pag-alis ko sa aking pinagtatrabahuhan. Hindi ako na-offend o nag-isip ng masama noong sinabi niya yon sa akin dahil mabuti naman ang kanyang intensyon. That time ay nasa 3 buwan na ako ng pagbubuntis ko. At alam niya na napaka-stressful ng nature ng trabaho ko kaya gano'n na lamang ang pagkabahala niya. Kaya naman kinausap ko si Wendell tungkol sa suhestyon ng mami niya. Bagay na agad niyang sinang-ayunan. Sinabi niya sa akin na siya na ang bahala sa amin na magiging anak namin kaya hindi na ako nagdalawang isip na umalis sa pinagtatrabahuhan ko. Sa totoo lang ay gusto ko na rin talagang bumuo ng pamilya na mga panahong yon. At malakas ang paniniwala ko na sinadya ng Diyos na makilala ko si Wendell at mapatunayan niya sa akin sa kanyang sarili. Alam ko na nasa mabuting at tamang tao na ako papadudot ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bago naging kami ni Wendell ay may nauna na siyang nakarelasyong babae at naka-live-in for 2 years. Siguro 3 taon na rin silang hiwalay bago kami nagkakilala. Wala naman silang naging anak at si Wendell ang nakipaghiwalay dito matapos nitong mag-cheat. Kaya gano'n na lamang ka-protective ang nanay niya sa kanya dahil nakita nito kung paano nasaktan ng husto ang kanyang anak. Base naman sa pagkukwento ng kanyang mami ay pinakisamahan nito ng maayos ang ex-girlfriend ni Wendell kaya hindi ito makapaniwala noong nagawa pa rin itong lokohin at saktan ang kanyang anak. Kahit ako na magulang ay magiging mapanuri at maingat na rin sa mga susunod na makakarelasyon ng anak ko dahil ayoko na ulit mangyari ang bagay na yon. Doon ko mas naintindihan kung bakit ganon siya ka-strikta nung unang beses niya akong makilala. Kung bakit matanong siya noon ay naninigurado lamang siya bilang magulang. Kaya nga noong nakilala ko na siya ng husto ay mas gumaan at pumanatag na ang kalooban ko sa kanya. Hindi nagtagal ay pinanganak ko na ang panganay namin ni Wendell at ang mami niya ang nag-alaga sa akin simula pa lamang noong nasa ospital ako hanggang sa makauwi sa bahay nila. Kahit na wala akong nanay, ramdam ko na anak rin ang turing niya sa akin. Bigla ko tuloy na-miss ang alaga ng lola ko na namayapa na ng mga panahong yon. 2 taon din na inalagaan ng mami ni Wendell ang baby namin bago po kami nag-decide ng kinakasama ko na bumukod na. Suportado naman kami ng nanay niya pero hindi maikakailan na malungkot ito nang nangyari ang pag-alis namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal kami ni Wendell sa huwes upang opisyal nang maging mag-asawa
Papa Dudut. Mamaya ako na lang huhugasan yung mga pinggan na pinagkainan natin ha. Magpapahinga muna ako kasi kakakain lang natin. Naku, Mi, wag na po. Ako na po maghuhugas ng mga pinagkainan natin. Anong ikaw? Ako na. Pero mamaya ng konti. Baka kasi sumakit ang tiyan ko pag tumayo ako agad. Medyo na parami yung kain ko. Ngayon lang naman. Kasi nga pinagdadahan-dahan na rin ako ng doktor ko. Lalo na sa pagkain ng kanin at karne. Hindi ko lang talaga napigilan kasi ang sarap ng luto mo. Hala, salamat po. O ayan ha. Ikaw na yung nagluto. Kaya ako naman dapat yung maghugas ng pinggan. Kaso, nahihiya po ako kasi bisita namin kayo dito sa bahay tapos paghuhugasin ko kayo ng pinggan. Kanina pa nga bago tayo kumain. Nag-agyo-agyo na kayo dyan tsaka nagwalis at naglampaso ng sahig. Ako po yung natatakot sa inyo eh. At bakit ka natatakot? Diabetic lang ako, pero hindi pa ako baldado. Kaya ko pang magwalis o maglampaso ng sahig, no? Tingin mo yata sa akin matanda na eh. Ay naku, hindi naman po sa ganun. Kalabaw lang ang tumatanda, Giselle. Ibahin mo ko. Sige po, naniniwala po ako dyan. Aba dapat lang. Pero thank you po kasi tinulungan niyo ako sa mga gawaing bahay. Medyo nakakahiya lang dahil hindi ko na nagawang makapaglinis dito lalo ngayong bumisita kayo. Kadalasan nagagawa ko na lang po yan kapag tulog na yung baby ko. Alam ko naman yun. Kasi mahirap nga namang mag-alaga ng bata. Siyempre, ilang anak na rin ang dumaan sa akin. Kaya huwag ka nang mahiya dyan. Lalo na sa edad na yan, naku, kailangan hindi talaga mawalay sa tabi mo o hindi maaalis sa mga mata mo kasi siguradong nakakakaba ng dibdib. Ay sinabi niyo pa po. Kaya nga pag nandito si Wendell siya po yung madalas na gumagawa ng mga gawaing bahay. Tinutulungan ko na lang siya kapag kaya ko naman. Tama rin naman na magtulungan kayong mag-asawa sa mga gawaing bahay. Pero kung pwede naman na ipagpabukas, wag na nating piliting tapusin ng isang araw. Halimbawa, yung pagtutupi ng damit na nilabhan. Kung pagod ka na ng kalalaba at kasasampay, sa sunod na araw mo na tupiin. Sa kabahay nyo to, yung mga bisita nyo yung mag-adjust sa kung anumang datna nilang itsura nito. Mami talaga. Nakakahiya pa rin po yun. Kaya nga po hanggat maaari, wala akong pinapapuntang kaibigan at dating katrabaho rito sa bahay namin kasi ang gulo-gulo, ang kalat-kalat. Saka na lang siguro kapag malaki-laki na si baby. Hayaan mo at dadalasan ko yung pagbisita ko rito para naman matulungan kita sa mga gawaing bahay. Hala, wag na po. O bakit? Huwag mong sabihin na mahihiya ka na naman. Ganun na nga po. Puro kahiya. Para ka namang ano dyan. Isa pang hiya mo, tatamaan ka na sa akin. Huwag naman po. Sira? Biro lang? Anong palagay mo sa akin? Bayolente? Yun nga po, hindi. Tsaka biro lang din naman po yun. Sinasabayan ko lang po kayo. Ay nako, kahit kailan para kang ewan. Thank you po talaga ulit kasi pumunta kayo rito sa makalat naming bahay para dalawin kami ni baby. Miss na po namin kayo. Hayaan niyo po kasi kami naman yung pupunta sa bahay niyo. Dapat lang. Napakatahimik na sa bahay namin. Lalo't bihira na umuwi yung isang anak ko, yung ate ni Wendell. Lagi kasing nadidestino sa malayo. Kaya nalulungkot ako pag mag-isa lang ako sa bahay. Ayun, naisipan kong puntahan na lang kayo rito para makumusta ko na rin kayo ng apo ko. Papadudod, sobrang thankful ako sa pagkakaroon ng mabuti at maalalahaning mother-in-law. Lagi kasi siyang present sa buhay ng apo niya at tinutulungan niya rin kami kahit na hindi na kami nakatira sa kanila. Sobrang na-appreciate ko ang pagbisita niya sa akin para maglinis ng bahay namin at ipagluto ako dahil alam nga niya ang hirap ng isang ina. Bilang ganti ay tinuring ko siya na para ko ng tunay na nanay. Mahal na mahal ko ang mother-in-law ko at alam ko na ganon din ang turing niya sa amin. Kaya nga masaya ako kapag bumibisita siya sa amin at excited akong makita siya pag kami naman ang nasa bahay nila.
Marami na yung tinuro na aral at diskarte sa buhay bilang nanay sa akin ng mother-in-law ko. Kaya labis din ang pasasalamat ko sa kanya. Sa loob ng 9 na taong pagbubukod namin ay di nawalay ang biyenan ko sa kanyang apo. Kaya nga sobrang close sila ng aking anak. Marami siyang tinuro rito katulad ng paggalang sa mga magulang, pagrespeto, paggamit ng po at opo at pagkakaroon ng consent. Minsan napapatanong pa rin ako sa Diyos kung ano ang ginawa ko sa nakaraang buhay ko upang biyayaan niya ng mabait at mabuting mother-in-law at pamilya. Babe, ano yung sinusulat mo? Recipe ng plano kong i-bake na low-carb cake para kay Mami. Ano yung low carb? Yun bang pwede sa mga diabetic pero in moderation pa rin? Alam ko kasi na gustong-gusto niya nang makakain ng cake eh. 'Di ba? Paborito niya yon. Oo, naaalala ko nung mga bata pa kami. Palagi siyang bumibili ng cake kahit walang okasyon. Doon ko nga natutunan yung konsepto na pwede ka naman palang bumili ng cake kahit di mo birthday. Pero syempre, dapat may pambili ka pa rin. Kaya nga nung na-diagnose siya na may diabetes, bumagsak talaga yung katawan niya ng husto. Lalo't di na niya nakakain ng madalas yung paborito niyang pagkain. Kaya nga gagawa ako pero hindi ko rin naman dadamihan yung paggamit ng artificial sugar para safe pa rin sa kanya. Tsaka para na rin sa atin. Naisip ko, panahon na para magsimula tayong kumain ng healthy. Lalo na nasa lahi niyo yung pagiging diabetic. Oo, pero naniniwala ako na malaking factor pa rin sa mga nagkakaroon nito yung lifestyle nila. Kaya suportado mo ako dyan sa plano mong pag-healthy living natin. Excited na tuloy akong simulang gawin to kahit na medyo challenging kasi kakaiba yung paraan ng pagbibake nito sa typical na kinasanayan natin eh. Pero kaya ko to. Naniniwala ako na kaya ko to. Ikaw pa ba? Sa ating dalawa kung anong ginusto mo kakayanin mo talagang gawin. Kaya nga bilib na bilib ako sa asawa ko. Pakis nga. Sus ng bola ka pa talaga. Ang sabihin mo, gusto mo lang kumis. Bawal ba? Sinabi ko ba? Sige, kiss na. Ayan, sige. Kahit kailan talaga para kang bata. Daig mo pa yung anak natin. Sa inyong dalawa, mas malambing ka talaga. Oo naman. Kahit na umabot na tayo ng ilang taon na nagsasama bilang mag-asawa hindi nawala yung pagmamahal ko sa iyo at sa anak natin. Pati na rin yung dedikasyon ko na maitaguyod at mabigyan ng maayos na buhay yung pamilya natin. Oo, di man ako perpekto kasi may pinag-aawayan pa rin tayo pero lagi mong tandaan na mas malaga kayo ng anak natin kesa sa mga away natin. Oo naman. Alam ko naman yun kaya nga thankful ako kasi ginagawa mo yung best mo para sa amin ng anak natin. Tingnan mo nga, di mo na ako pinagtrabaho. Sitting pretty na lang ako dito sa bahay natin lalo ngayong malaki na yung anak natin at hindi na masyadong alagain. Salamat sa pagpuprovide mo sa amin ng anak mo. Salamat din sa pagiging mabuting housewife at daughter-in-law sa mami ko. Na-realize ko na sobrang swerte niya sa'yo. Lalo ngayon na plano mo pa siyang gawan niyang low-carb na cake. Naku, ako nga ang maswerte kasi siya ang naging mother-in-law ko. Sa dami ba naman ng mga horror stories tungkol sa mga biyenan super blessed talaga ako kasi napakabait at napakamaalalahanin ng mami mo. Kaya nga mahal na mahal ko siya na para bang tunay ko ng nanay. Ang totoo, dahil sa kanya, naramdaman ko ulit na magkaroon ng magulang. Simula kasi nung mamatay sina lolo at lola kinain ako ng matinding kalungkutan at takot na rin na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Kaya siguro mas tinatagan kong loob ko at sinabi ko sa sarili ko na kakayanin kong mabuhay na mag-isa. Kaya rin matagal bago kita sinagot sa panliligaw mo. Pero ngayon na may mabuting asawa na ako sa katauhan mo at may mabait na mother-in-law, na-realize ko na pamilya at makakasama pala yung kailangan ko.
Papadudot, ramdam ni Wendell na mahal ko ang kanyang nanay, kaya masaya siya sa naging pag-uusap naming yon. At masaya rin ako dahil maligaya ang aking asawa. Gusto ko ring magpasalamat sa Panginoon kasi siya ang binigay sa akin upang makaisang dibdib ko, maging tatay ng anak namin at makasama hanggang sa aking pagtanda kong luluubin. Marami-rami na rin kaming pinagdaanan ni Wendell. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay maayos ang aming pagsasama. Sa totoo lang ay meron ding mga sandali na umiiyak ako at napapagod sa pakikisama sa kanya. Kaya nagsumbong agad ako sa mami niya. Sinabi ko po ang lahat ng saloobin ko rito at masaya ako dahil nauunawaan niya ang pinanggagalingan ko bilang kapwa babae at nanay. Nang malaman ng mami niya ang gusot sa aming pagsasama ay agad siya nitong kinausap at pinagalitan. Marami raw siyang napagtanto lalo na sa kahalagahan ng pamilya kaya pinangako niya na mas priority niya kami ng aming anak. Hindi naman yun tungkol sa pambababae kundi sa kawalan niya ng oras sa amin dahil sa trabaho kaya ako ang sumasalo sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa aming anak. Simula noon ay malaki na ang naging pagbabago ng mister ko. Natutuhan niyang magbalanse sa trabaho at sa pamilya. Kaya naman sobra-sobra ang pasasalamat ko sa nanay niya na nagsisilbi naming gabay bilang mag-asawa. Kaso, neto lamang bagong taon ng 2025 ay may nangyari sa pinakamamahal kong mother-in-law. Bagay na labis naming kinagulat ng husto. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na stroke ang mother-in-law ko nitong January 2025 lamang. Isang linggo matapos magbagong taon ay sobrang nagulat at hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari. Dahil malakas pa siya at magkakasama pa kaming nag-celebrate ng New Year. Noong na-ospital ang mami ni Wendell ay ako ang sumama at nagbantay sa kanya. Akala namin ay okay na kasi at ang sabi niya ay mild stroke lang naman daw ang nangyari at wala na rin siya sa kritikal na kondisyon. Pero noong araw na bago siya ma-discharge sa ospital ay na-stroke ulit siya. Dahilan para tuluyan nang maparalisa ang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Natakot talaga kami ng husto kasi akala namin ay kukunin na ng kamatayan sa amin ng mother-in-law ko. Tandang-tanda ko pa na nag-iyakan na kami noon kasi akala namin ay hindi na siya makaka-recover pa. Pero salamat sa Diyos dahil hindi naman nangyari ang kinakatakutan namin yon pero nananatiling wala pa rin katiyakan kung magiging maayos at mabuti ba ang kondisyon ng mami ng asawa ko. Kitang-kita ko kung paano bumagsak ang mga balikat at pag-asa ni Wendell kung sakaling hindi na nga gumaling ang nanay niya. Paano kung hindi na makarecover si Mami? Paano kung kunin na talaga siya sa atin ng Diyos? Parang hindi ko matatanggap yun, babe. Naniniwala ako na hindi pa bibitiw si Mami, babe. Di ba, nung binisita natin siya kanina lang bago tayo pumunta rito sa chapel, gising na siya. At nakikipaglaro na sa anak natin kahit paano. Oo, hindi niya maigalaw yung mga binti niya, pero nagagalaw pa naman niya yung mga kamay niya. At kahit na nanghihina, pinipilit pa rin niyang magsalita. Ayun na nga. Mas lalo lang ako nasasaktan kasi nagkakagano na si Mami. Hindi ko talaga matanggap na sa dinami-rami ng tao sa mundo, lalo na yung mga masasama, sa kanya pa nangyari yun. Bakit siya pa yung na-stroke, di ba? Tridor kasi talaga yung sakit na yan at may edad na rin naman si Mami. Pero kagaya nga nung sinabi ko, hindi pa siya bibitaw kasi ayaw pa nun na iwan tayo. Gusto niya pang makita na gumraduate sa high school at makapag-college ang anak natin, di ba? Oo. Lagi niya sinasabi na gusto niyang pumasok sa Air Force yung anak natin. Kasi pangarap yun ng tatay namin bago siya napasok sa Army. Pero syempre,
Kung ano pa rin ang gusto yung kurso ng anak natin, yun yung masusunod. Nakikita ko naman na gustong sundin ng anak natin yung pangarap ng lolo niya. Halata naman kasi na napakahilig sa mga eroplano. Kaya nga eh. Kaya sana hindi pa mawala sa atin si Mami. Malakas ang mami mo. Sigurado akong lalaban siya. Babe, lalabanan niya yung sakit niya. Sana nga kasi hindi pa ako nakaka-recover sa pagkawala sa amin ni Daddy noon. Kahit na ilang taon na rin yung nakalipas. Ikaw ba, babe? Paano ka naka-recover sa pagkawala ng parents mo? Baby pa kasi ako nung nangyari yun, kaya masasabi ko na wala akong masyadong attachment sa kanila. Hindi katulad nila lolo at lola na tinuring kong para ko ng mga magulang kasi sila naman talaga yung nagpalaki sa akin eh. Pero aminado ako na namimiss ko pa rin naman yung mga magulang ko. Marami akong tanong at sana nung kabataan ko. Mga tanong katulad ng bakit sa kanila pa nangyari yung aksidenteng yun? Bakit hindi na lang sa ibang mga masasama? Bakit kailangan ko pang maulila ng maaga? Sana hindi nawala ng ganun kaaga sina mama at papa para meron pa rin akong mga magulang hanggang ngayon. Tingin ko kahit sinong mamatayan ng magulang hindi na makaka-recover sa sakit at lungkot na kasama nito. Ganon kasi naramdaman ko nung nawala sa akin sina lolo at lola. At kahit na ilang taon na rin yung lumipas, lagi ko pa rin silang naaalala. Pero wala marupok ang buhay kaya importante na samantalahin natin yung bawat pagkakataon na kasama natin ang isa't isa. Yun nga yung importanteng bagay na pinaintindi sa akin ni Mami. Lalo nung nawalan ako ng oras sa inyo ng anak natin dahil inuna ko yung trabaho. Alam ko naman na hindi masama yung ginawa ko pero di ko pa rin nabalanse. Akala ko masisira na yung pamilya natin. Sa totoo lang, natakot ako ng husto. Buti na lang to the rescue si Mami kaya mas nalinawan ako sa mga pagkukulang ko sa inyo. Kaya nga sana magpagaling siya kasi babawi pa ako sa kanya. Bilang pasasalamat sa pagsalba sa pamilya natin. Oo naman. Gagaling si Mami. Lalakas siya at makaka-recover. Salamat, babe. Walang anuman. Ay, buti pa magdasal tayo para bumilis ang paggaling at pagbuti ng kalagayan niya. Papa Dudut, hindi nagtagal ay sinabi ko kay Wendell na willing akong mag-move on sa bahay or mag-move in sa bahay ng mami niya upang matutukan ang pag-aalaga rito sakaling makalabas na. Hindi yun inaasahan ng mister ko pero alam ko na noong mga panahong sinabi ko kay Wendell ang gusto kong gawin namin para sa nanay niya ay handa akong tanggapin ang responsibilidad na maaatang sa aking balikat. Lalo na kami na lamang talaga ang pwedeng gumawa noon dahil ang ibang kapatid ni Wendell ay nagtatrabaho na sa malayo. Kaya nga noong napagkasunduan na naming lilipat kami sa bahay ng mother-in-law ko upang masamahan siya at maalagaan, pag-uwi niya doon ay sinimulan na namin ang paghahakot ng aming gamit. Kahit po na nakakatakot na at nakakapagod ang bagong simula, ay masaya naman ako at nagagalak ang aking puso dahil sa desisyon kong yon. Alam ko na sobrang thankful din sa amin ang biyenan ko kasi hindi namin siya pinabayaan. Mahal na mahal namin siya at sangayon ng buo kong pamilya na alagaan siya hanggang gumaling siya. Hindi po nagtagal ay nakalabas na rin sa ospital ang mother-in-law ko at nagsimula na rin siyang mag-therapy sa bahay. Ako ang nag-aalaga at nag-a-assist sa kanya dahil nasa bahay lang din naman ako madalas. Kaya lalo kaming naging close at isa nga sa mga naging bonding namin ang pakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories, Papa Dudut. Grabe naman yung ginawa ng babaeng yun sa biyenan niya. Dapat talaga, di na niya pinadala kay Papa Dudut yung kwento ng buhay niya. Nakakainis lang eh. Kaya nga po eh. Alam ko naman po na medyo pakialamera yung biyenan niya pero mali pa rin yung sagot-sagutin niya ng ganun.
tawag doon, respeto pa rin. Kasi mas matanda pa rin naman sa kanya yung tao. Pero minsan, marami rin talagang mga biyanan na akala mo alam nila ang lahat sa mundong ibabaw. Katulad na lang nung biyanan niyang letter sender na pinakinggan nating kwento sa radyo. Kaya ayun, nasagot-sagot tuloy siya ng manugang niya. Pero mali pa rin talaga. Tingin ko po pareho silang may mali kasi hindi nila piniling magpakumbaba sa isa't isa. Oo, yun nga yung eksaktong tawag doon. Dapat naman kasi, kahit matanda ka na at ikaw yung biyenan, nakikinig ka pa rin sa manugang mo. Kung ikaw naman yung manugang at mas bata pa, matuto ka pa rin respetuhin yung biyenan mo. Nanay pa rin yan ng asawa mo, no? Oh, kalma na po kayo, Mi. Baka ma-high blood na po kayo niyan. Bawal po yun. Ay, hindi naman ako high blood ha. Inis lang akong kaunti, pero hindi naman yung aabot doon. Ay, nako. Alam ko na kung kanino ako inis. Di lang dun sa letter sender, kundi pati na rin sa biyenan niya. Ang sarap nilang pag-untugin pareho. Grabe naman po yung pag-untugin. Oo, kasi ibabang bahagi lang naman ng katawan ko yung paralisado. Pero ayos naman itong mga braso at kamay ko. Kakasabi ko lang na kumalma po kayo, diba? Kalmado nga ako, Giselle. O sige, wag na lang po natin pag-usapan yung napakinggan natin sa radyo kasi problema na nila yon. Tayo maayos naman po yung turingan natin sa isa't isa, diba? Ay, oo naman. Ang totoo, hindi pa ako nagpapasalamat sa'yo kasi pumayag kang lumipat dito sa bahay ko para tumira't alagaan ako. Doon pa lang sa ginawa mong yun, napakalaking bagay na. Bakit ko naman po di gagawin yun? Nanay kayo ni Wendell, lola kayo ng anak namin at para ko na rin kayong tunay na ina. Tsaka, mahal na mahal po namin kayo. Ayos lang ba talaga sa'yo na lumipat dito sa bahay para alagaan ako? Minsan kasi, hindi ako madaling alagaan, di ba? May pagkapasaway din kahit matanda na. Totoo naman po yung sa pagiging pasaway ninyo. Ay, grabe ka sa akin ha? Pero hindi naman po ako nagrereklamo kasi lahat naman tayo tatanda. May kasabihan nga na ang matatanda parang bumabalik sa pagkabata nila. Ganon, kaya naiintindihan ko kayo. Tsaka, wala rin namang patutunguhan kung maiinis ako sa inyo. Nagpunta nga po ako rito para alagaan kayo, 'di ba? Lalo na pag therapy nyo at monitoring ng gamot na kailangan nyong inumin. Oo, kasi kung ako lang. Nako, hindi ko maaalala yung mga oras ng pag-inom ko ng gamot. Kaya maraming salamat talaga kasi nandyan ka. Pati na rin si Wendell, saka yung apo ko na palagi akong nililibang sa mga kwento niya pag pumapasok siya sa eskwelahan. Speaking of apo nyo, nabanggit na po ba niya na gusto niyang magpiloto ng Air Force? Talaga? Hindi pa. Naku, nasabi ko pala. Pero umakto na lang po kayo na hindi nyo alam Alam ko naman na bata pa siya at po pwede pang magbago ang pangarap niya pero naniniwala ako na kung ano yung ginustong maging ng anak ko, tuto pa rin po niya talaga. Tsaka pangarap din ng namayapa niyang lolo na maging piloto. Matutuwa yun pag nagkataon, panigurado na magiging proud siya sa apo niya. Tanging hiling ko lang, maabutan ko pa na maging ganap na piloto ang apo ko. Oo naman po. Naniniwala ako na bibigyan pa kayo ng Diyos ng mahabang buhay kasi yun ang gabi-gabi namin pinagdarasal ng pamilya ko. Mga padudot, sobrang naging emosyonal kami ni Mami sa pag-uusap naming yon. Lalo na nandun pa rin yung takot na baka anumang sandali ay agawin na siya ng kamatayan sa amin. Pero malakas pa rin ang pag-asa at paniniwala namin na pagagalingin siya ng Panginoong Diyos. Na makakasama pa namin siya ng mahabang panahon at aktwal niya pang makikita ang katuparan ng pangarap ng anak namin. Sa totoo lang ay wala na kaming ibang mahihiling kundi ang kaligtasan ng pamilya namin at tuluyang paggaling ng mother-in-law ko. Mahal na mahal ko ang biyenan ko at nakahanda akong samahan siya, alagaan at asikasuhin sa abot ng aking makakaya. At ni minsan ay hindi ako nagsisisi at napapagod na gawin ang bagay na yon sa kanya. Kaya nga muli ay gusto kong magpasalamat sa inyong programa sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay namin.
Gusto ko na rin pong kunin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat sa napakabait at napakabuti kong mother-in-law. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Sana po'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Giselle. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maituturing na symbol status ang pagkakaroon ng maraming sapatos. Lalo na yung mga tatak talagang brand at sobrang mahal na kailangan talagang pag-ipunan. Kung para sa iba ay parang collection lamang ang pagkakaroon ng maraming sapatos. Meron namang tao sa ating paligid o maging sa ibang bansa ang hikahos sa buhay. At kahit na isang pares ng sapatos ay wala silang maisuot. Ano nga ba ang pakiramdam ng isang batang walang sapatos? Ano nga ba ang pakiramdam ng naglalakad na walang sapatos sa gitna ng napakainit na kalsada? Dear Papa Dudut, maraming beses ko pong pinag-isipan ng sulat kong ito. Gusto ko lang pong sanang dalhin itong lahat hanggang sa huling hininga ko. Ngunit sa bawat araw ng pakikinig ko sa programa ninyo ay nagkaroon ako ng lakas ng loob para sumulat na sa wakas sa inyo. Ang kwento ko naman ang ibabahagi ko sa ating mga kabarangay. Ang kwento ko naman ang magbibigay aral o inspirasyon sa ating mga tagapakinig. Kung tutuusin, Papa Dudut, lahat ng hirap na dinanas ko ay parang isang pagsubok para pagsumikapan ang mga pangarap ko sa buhay. Kung hindi ako naghirap, wala siguro ako sa kinakatayuan ko sa ngayon. Ako po si Martina at sariwa pa sa alaala ko noong mga araw na wala kaming baon tuwing pumapasok sa eskwelahan ng kapatid kong si Hernan. Elementary kami noon, Papa Dudut, at nakaranas na kaming dalawa ng matinding pambubuli dahil sa mahirap lamang kami. Kesyo ang babaho daw namin dahil sa walang pambili ng uniforme ay mga pinaglumaan ng amo ng nanay ko ang isinusuot namin. Halata ang paninilaw dahil sa kalumaan ng tela. Sa aking murang kaisipan ay nainggit ako sa ibang mga bata na may maayos na mga sapatos. Lalo na tuwing unang araw ng pasukan. Nagpapayabangan ng kanilang bagong sapatos. Samantalang kaming dalawa ng kapatid ko ay gustong itago sa ilalim ng lupa ang mga paa namin dahil wala kaming mga sapatos. Hindi kaya ng mga magulang ko na bilhan kami kahit na isang pares lamang ng sapatos. Buong elementary ko, Papa Dudut, ay hindi nakatikim ng sapatos ang mga paa ko. Hindi ko alam kung ano ang pakiramdam na suot ang isang black school shoes. At hindi ko alam kung paano maglakad suot ang isang pares ng sapatos. Hanggang sa mag-high school na ako, Papa Dudut. Bagay nga ang sapatos sa mga paa mo, Ate Martina. Sa ukay-ukay ko pa binili yan. Ingatan mo yan, ha? Salamat, Hernan. Pinaglaanan mo talaga ako ng sahod mo sa poultry para lang magkaroon ako ng sapatos. Siyempre, para kapag maging teacher ka na, ako naman ang bibilhan mo ng sapatos. Yung tulad ng sa mga basketball player. Sana nga makapagtapos ako. Mangyayari yan.
Naniniwala kong kaya mo yan, ate. Hindi ka na ibubuli nung Lisa Faye na yun dahil may sapatos ka na. Naninibago nga ako eh. Parang iba sa pakiramdamang may sapatos habang naglalakad tayo. Hindi ko nararamdaman ang init at saka yung sakit ng mga bato sa lupa. Ganito pala kapag may sapatos. Mawawala ng kalyo sa paa mo niyan, ate. Okay ka lang ba talaga sa trabaho mo sa poultry, Hernan? Oo naman. Masaya din kaya yun nagpapakain ka ng mga manok. Nakakatuwa, lalo na kapag nakita mong marami silang itlog. Masaya din ang amo namin kaya hindi mainit ang ulo niya. Salamat, Hernan. Salamat sa sapatos. Magsusumikap ako. Makakatapos din ako. Kakayanin ko. Haharapin ko yung mga bully. Hindi nila ako matatalo. Ngayon pa na may sariling pares na ako ng sapatos na bigyan ng pinakamabait na kapatid ko sa buong mundo. Naks naman, ate. Basta, huwag kang magpapaapekto dun sa kanila. Sumbong mo sila sa akin. Hahagisan ko sila ng dumi ng manok. Yung basa. Grabe naman yun. Sabi ni nanay at tatay, huwag gantihan ng kasamaan ang gumawa sa'yo ng kasamaan. Sa bagay. Basta ate, masaya ako para sa'yo. Parang ako na rin na nag-aaral. Basta, turuan mo ako sa bahay tuwing wala kang pasok at wala rin akong trabaho, ha? Sige, tuturuan kita sa lahat ng subjects. Salamat, ate. Basta mag-ingat ka sa mga bully, ha? Oo naman. Natuto akong lumaban kay Lisa Faye at sa iba pang kaklase. Ito ba, Lisa Faye? Sapatos. Alam kong sapatos, pero bakit ang pangit? Nagkasapatos ka nga, ang pangit naman. Wala ka na bang ibang nakita kundi ako? Hindi naman ang aanong sapatos ko sa'yo ah. Para sa akin, hindi pangit yung sapatos ko dahil bigay ito ng kapatid ko. Mukhang galing sa kung sinong patay at ninakaw mo sa kabaong yung sapatos mo. Yuck! Pwede ba tigilan mo na ako? Nung wala akong sapatos mula elementary, parati mo na akong inaaway dahil sa mahirap lang ako dahil wala akong sapatos. Ngayong may sapatos na ako, humahanap ka pa rin na pwede mong ibuli sa akin? Ano ngayon kung pangit? Hindi ko to ninakaw at hindi to galing sa patay. Oo, okay lang to. Hindi bago. Pero sa isang katulad kong mahirap, malaking bagay na tong sapatos na to. Ang drama-drama mo naman? Huwag mo na nga akong laitin kasi hindi mo alam kung anong hirap namin para lang makapasok dito araw-araw. Eh di huwag ka nang pumasok para wala nang mabahong katulad mo. Ito ang tatandaan mo, Lisa Faye. Hindi parating nasa taas ang ikot ng gulong. Sana hindi mo maranasan ang pag-ikot nito sa baba. Masyado kang mapagmataas. Ikasasayaw mo ba talagang parating namimintas, ha? Gusto kong ipamukha sa kanila na kahit mahirap man ako ay may karapatan din akong lumaban. Sabi nga nila, dapat ay alamin mo kung ano ang ipinaglalaban mo. Para sa akin ay pinaglaban ko ang sarili ko. Ipinaglaban ko na ituring akong tao. Na walang kinalaman ang estado ng buhay para ituring kang isang basura. Lumipas pa ang ilang buwan ay umaligid sa akin si James. Gusto niya akong ligawan at doon ko unang naramdaman na may value din pala ako. Na kahit mahirap lang ako ay may magkakagusto rin pala sa katulad ko pero pinipigilan ko lamang ang sarili ko. Papadudot, sapat na sa akin na alam kong may lalaking nagkakagusto sa akin. Martina! Martina! Hintay lang. Sandali. Ibibigay sana ako sa'yo eh. Ano yun, James? Ito oh. Bulaklak. Huh? Martina, sagutin mo na ako. Alam mo naman na gustong gusto kita, di ba? James, ibigay mo na lang yan sa iba.
Pero Martina, alam mo naman na ikaw talaga ang gusto ko eh. Ilang buwan na kitang sinusuyo. Tanggapin mo na sana yung pag-ibig ko. Gustong gusto talaga kitang maging girlfriend, Martina. Sorry talaga, James. Ayoko pa magka-boyfriend. Gusto ko pa makapagtapos ng pag-aaral. Alam mo naman na mahirap lang kami, di ba? Magkaibang bagay naman yung gusto mong makatapos sa pag-aaral tsaka yung pag-ibig ko eh. Pangako, hindi kita guguluhin sa pag-aaral mo. Bibigyan pa nga kita ng inspirasyon kung pahihintulutan mo ako eh. Promise, hindi ako magiging hadlang sa mga pangarap mo. Susuportahan pa kita. Salamat, James, pero buo ang desisyon ko. Gusto ko muna makapagtapos ng pag-aaral bago ako pumasok sa isang relasyon. Sige na, paparating na yung kapatid ko. Umalis ka na, please. Ay, kung yan talaga ang gusto mo. Sino yun, ate? Ah, kaklase ko. Bakit parang... umiiyak ka ba, ate? Tapat ako sa iyo, Hernan. Wala akong tinatago. Gusto ko lahat ng nangyayari sa akin kinukwento ko. Nanliligaw sa akin si James pero ayokong tanggapin ang pag-ibig niya kasi hindi ako handa. Wala akong karapatang umibig. Walang karapatang umibig ang isang tulad kong mahirap. Kailangan ko makapagtapos. Tama, ate. Magtapos ka muna. Pero mali yung sinabi mong walang karapatang umibig ang tulad nating mahirap. Alam mo lang kung anong prioridad mo sa ngayon. At hindi ang pagkaroon ng boyfriend ang pinunta mo sa paaralan, kundi ang magkaroon ng magandang kinabukasan. Kaya, punasan mo na ang mga luha mo, ate. O eto, may dala akong itlog ng manok. Binigay ng amo ko. Balitaan ko na nililigawan ka ni James. Totoo ba yung balitang yon? Magtapat ka nga sa akin, Martina. Bakit mo gustong malaman? Yung tanong ko ang sagutin mo, hampas lupa. Oo, nililigawan nga ako ni James. Ano naman ngayon? Sumusobra ka na! Ano ba? Bitiwan mo ako! Maraming beses mo na akong kinakante. Ito ang tandaan mo. Aangat din ako sa buhay, Lisa Fe. At kung darating ang araw na yun, sisiguraduhin ko maghaharap tayo at hindi mo na ako matatawag pang hampas lupa. Wala kang mararating sa buhay! Wala! Iba pa rin talaga siguro ang turing ng tao sa akin kung medyo nakakaangat ako sa buhay. May magandang sapatos at hindi tulad ng suot kong galing sa ukay-ukay. Tama ba si Lisa Fe na wala akong karapatan na may marating sa buhay? Kailangan ko bang magpatalo sa kanya at tuluyang isuko ang pangarap na makatikim ng kaginhawahan sa buhay ko? Bakit ang sama-sama ng mundo sa isang katulad kong dukha? Hindi pwedeng umibig dahil takot na mas lalong manatiling nasa lugmok at putikan ang buhay. Ang tangi ko na lamang kinakapitan ay ang pag-asang may bukas pang darating at marami pa akong guguguling panahon para maging maayos din ang kalagayan ko at ng pamilya ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko talaga kayang mag-aral sa kolehiyo, Papa Dudut, dahil kapos talaga kami sa pera. Hindi pa rin sapat ang sahod ni Hernan para makapag-aral ako. Kaya naman nakapag-decide akong magtrabaho sa isang resort bilang tagalinis habang si Hernan naman ang bumalik sa pag-aaral. Ilang beses ko rin siyang kinausap na bumalik sa pag-aaral dahil nahihiya na siyang pumasok dahil sa kanyang edad. Ang sabi ko ay wala namang pinipiling edad ang pag-aaral. At siguro ngayon ay hindi na siya mabubuli ng kanyang mga kaklase dahil malaki at malakas siya kumpara sa kanila. Mabuti naman at nakinig siya sa akin. Si Lisa Fe naman, Papa Dudut, nag-aaral sa kolehiyo. Siguro ay tama siya na wala akong mararating sa buhay, pero sa puso't isipan ko ay nananatili akong may magagawa pa hanggat patuloy pa akong humihinga.
Isang beses ay bumisita si Lisa Fe sa pinagtatrabahuhan kong resort kasama ang kanyang boyfriend na si James. Dito ka pala nagtatrabaho. Oo, Lisa Fe. Tama nga ako. Hanggang tagalinis lang talaga ang mararating mo sa buhay mo, Martina. Lisa Fe, hanggang dito ba naman ayaw mo pa rin akong tantanan, ha? Bakit? Aawain mo ba ako, ha? Baka gusto mong ipasisanti kita dito sa resort. Ganyan ba talaga kalaki ang galit mo sa mga tulad kong mahihirap? Nakakairita ka kasing tingnan eh. At saka huwag kang nga makalapit-lapit sa boyfriend ko. Yes, kami na ni James. Ako pa rin na nagwagi sa puso niya, Martina. At kahit nakasapatos ka ngayon, tingin ko pa rin sa'yo na kayapak na dugyot. Masyado ka talaga mapanglait, Lisa Fe. Kahit wala naman akong ginagawa sa'yo, ikinaliligaya mo pa rin yung manlait sa kapwa mo. Sana balang araw, hindi mangyari na lalaitin ka ng iba dahil hindi biro ang laitin. Yung mararamdaman mo na sobrang liit ka sa harap ng ibang tao. Hay nako, masyado kang madrama. Bakit ba ang sama-sama mo? Oh, Martina? James? Dito ka pala nagtatrabaho? Oo. Mas lalo kang gumaganda. Pero bakit ka umiiyak? Hindi. Napuwing lang ako ng buhangin. Sige maiwan na kita. Teka lang muna sandali. Kakasimula pa lang natin mag-usap eh. Iiwan mo na ako agad. Magkwentuhan na muna tayo. Baka makita tayo ni Lisa Fe. Magalit pa yun sa akin. Nagpapahinga ngayon yun sa kwarto namin. Bigla raw kasing sumakit yung ulo niya. Kaya pwede tayong magkwentuhan. Alam mo, namiss kita. Martina, parati kitang iniisip. Kalimutan mo na ako, James. Alam kong mahirap ang buhay para sa'yo. Siguro naman, hindi mo tatanggihan ang alok ko sa'yo ngayon. James, hindi ko kayang tanggapin ang pag-ibig mo. Tulad ng sinabi ko sa'yo noon. Tsaka, may girlfriend ka na. Si Lisa Fe. Nako, hindi ganon. Martina, makinig ka sa aking mabuti. May pera ako. Kaya kong magbigay sa'yo. Gusto kong maangkin ka kahit isang gabi lang. Ano? Magbabayad naman ako eh. Magkano ka ba? Malaki ang allowance na binibigay sa akin ng parents ko. Alam ko na kailangan mo ng pera. Hindi ko kailangan magpakababa at ibenta ang sarili ko para lang sa pera. Kahit mahirap ako, meron din akong dignidad, James. Bakit pa ang dali-dali para sa inyong husgahan ng mga katulad kong mahirap? Ha? Umalis ka na nga. Umalis ka sa harapan ko. Sobra ako na insulto sa sinabi ni James sa akin, Papa Dudut. Porket mahirap lamang ako ay kaya na niya akong pasunurin sa gusto niyang kababuyan para lamang sa pera. Naiinis ako ng sobra sa kanya, yung tinatago kong pagmamahal sa kanya ay biglang nawala at napalitan ng pagkagalit. Iba pa rin kapag may perang isang tao. Akala talaga nila ay mabibili nila lahat ng gusto nila at kaya nilang bilhin ng puri at dignidad ng isang tao na isang kahig isang tuka ang kalagayan sa buhay. Nakikipaglandian ka ba sa boyfriend ko, Martina? Ako nakikipaglandian? Hindi ko gagawin yan, Lisa Fe. Kung malikot yung boyfriend mo, bantayan mong maigi. Basta ako hindi ako nakikipaglandian. Sinungaling! Ano pa bang gusto mong marinig sa akin? Sinabi ko na sa'yo na hindi ako nakikipaglandian at wala akong balak makipaglandian sa boyfriend mo. Saksak mo yung James mo sa baga mo. Nakita ko kayo kanina, nag-uusap.
Nakita mo rin siguro na lumayo ako agad sa kanya. O di namin mo rin nakipag-usap ka sa kanya? Lumapit yung boyfriend mo sa akin. Lumayo ako agad dahil wala akong balak na agawin yung boyfriend mo. Kung ano man yung iniisip mo, mali yan. Kung wala ka ng ibang kailangan sa akin, naalis na ako. Hindi ako takot sa'yo. Bantayan mo yung boyfriend mong higad. Umiiyak ka ba, ate? Namumugto ang mga mata mo ah. Wala to. Kumusta ang pag-aaral mo? Ang gandang mag-aral, ate. Sana makatungtong tayo sa koleyo. Ate, kapag tapos na ako ng high school, ikaw naman ulit mag-aral sa college ah. Siguro makakahanap na ako ng trabaho na may mataas na sahod. Mag-ipon ka lang ngayon. Ay, salamat sa tulong mo sa akin at sa mga kapatid natin. Kailangan natin ng edukasyon, Hernan, para hindi tayo kutiin ng ibang tao. Gusto kong umangat tayo sa buhay at magkaroon man lang tayo ng matinong pares ng sapatos. Oo nga. Kahit butas-butas na tong sapatos ko ngayon, huwag mo nang pansinin, ate. Huwag mo akong alalahanin. Hernan, ipangako mo sa akin na magsusumikap ka sa pag-aaral ha. Kapag may pagkakataon, mag-aral tayo sa kolehiyo. Ano bang gusto mo maging? Pulis. Gusto kong hulihin yung mga bully. Sana maging pulis ka nga. Eh ikaw, ate? Teacher. Yung binabantayan din ng mga bata na hindi mabuli sa loob ng eskwelahan. Sana makapasok tayo ng koleyo. Pati ang mga kapatid natin. Nagpapasalamat ako dahil alam kong may pumapawi sa mga luha ko. Ang kapatid kong si Hernan ay parating nandyan para damayan ako. Hindi ko na sinabi ang tungkol kay James, Papa Dudut. Ang gusto ko lang mangyari ay makaipon ako at makapag-aral at para maitaguyod ang sarili ko. Sana kahit si Hernan ay ganoon din. Ang tanging solusyon para tuluyang irespeto ang aming pagkatao ng ibang tao ay ang maging professional kami. Napakahirap. Hindi biro ang kailangan naming lampasan para makuha ang respetong hinihingi namin. Sa mga katulad kong hirap sa buhay na tanging inaalala, ay ang pang-araw-araw ay hindi madali ang pagtuunan ang para sa kinabukasan. Dasal ko lang na walang magkakasakit sa pamilya ko. Maging maginhawa din kaya ang buhay ko. At hindi na kailanman kaya pang laitin ang tulad ni Elizabeth o maliitin ang katulad ni James, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho ko sa resort, Papa Dudut. Nag-ipon ng pera kapag may sobra para kapag okay na ang ipon ay pwede nang makapag-aral muli. Pero pinanghihinaan ako ng loob dahil ang hirap palang ipunin ng napakalaking perang kailangan para makapag-aral sa kolehiyo. Sa pagtatrabaho ko sa resort ay may isang European na lalaki akong nakilala na naging guest namin. Parati niya akong sinusundan, Papa Dudut. At sinabi niya sa akin na gusto niya ako. Pinag-iisipan kong mabuti ang alok niya na pakasalan ako at manirahan kami sa kanilang bansa. Ipinangako niyang tutulungan niya ang mga kapatid ko para mag-aral dahil sinabi ko sa kanyang dahilan kung bakit ako nabubuhay sa araw-araw. Pinaghalong awa at pagmamahal ang nararamdaman niya sa akin. Pinaghalong pagmamahal at pasasalamat naman ang ibinigay ko sa kanya, Papa Dudut. Napakabait niya. Siya siguro ang pinadala ng langit para maisakatuparan ang lahat ng dasal ko. Hindi man maganda ang mag-isip ng masama sa kapwa pero noong mga panahon na yon ay nasa isip ko talaga na makagaganti na ako sa mga taong umalipusta sa akin. Naging maganda ang buhay ko sa Europa at naging maayos din ang buhay ng pamilya ko sa Pilipinas. Dahil nakakapag-aral na ang lahat ng mga kapatid ko at hindi iniintindi ang gastusin. After 15 years ay umuwi ako
sa bansa. Ate, pwede na natin bilhin kahit ilang sapatos ngayon. Pulis na rin ako. May pamilya na ako. Maayos ang buhay namin. Sobrang laki ng utang na loob ko sa'yo. Ano ka ba, Hernan? Wala kang utang na loob sa akin. Magkapatid tayo kaya nagtutulungan tayo para maiahon ng isa't isa sa kahirapan. Naalala ko pa yung dati. Binilan mo ko ng isang pares ng sapatos. Naaalala ko pa yung itsura ng sapatos. Yung amoy niya, yung amoy ukay-ukay. Yung saya sa puso ko na sa wakas, makakatikim na ng sapatos yung mga paa ko. Parang kailan lang ang lahat, ate. Naaalala ko nga yung panahon na yun na sobrang hirap ng buhay natin. Pero mayaman tayo sa pangarap. Oo, mayaman tayo sa pangarap. Anong gusto mong sapatos? Sagot ko. Bilhan ko na rin yung mga pamangkin ko. Salamat, ate. Pero may hihilingin ako sa'yo. Ano naman yun? Gusto kong bilhan kita ng sapatos mo tulad ng dati. Ate. Ang saya ko at naging maayos na ang buhay natin. At natupad na rin ang pangarap mo maging isang teacher, ate. Sa ibang bansa nga lang. Nag-iba ang ikot ng kapalaran sa atin. Kaya kailangan nating pasalamatan ng Diyos at hindi niya tayo pinabayaan. Ate, naalala mo pa si James? Yung may gusto sa'yo? Yung niligawan ka dati? Oo, naalala ko siya. Bakit? Nagkaroon ng rumble sa isang bar. Nandun pala siya. Kasali siya dun sa gulo. Namatay siya, ate. Natamaan ng bala ng baril ng kalaban nila. Totoo? Alam mo, hindi ko sinabi sa'yo dati na nakahanginan ako kay James. Buti nga hindi mo sinagot yun, ate. Paano na lang kung naging kayo? Oo nga. Pero ang lungkot naman ang naging dahilan ng pagkamatay niya. Kapag lumalapit ka sa ganon, tiyak na malapit sa kapahamakan ng buhay mo. Si Liza Fe, may balita ka ba sa kanya? Puntahan mo kaya? Magpakita ka sa kanya. Nasaan ba siya? Nalaman kong hindi pala nakatapos si Liza Fe ng kolehiyo, Papa Dudut, dahil nabuntis ito ni James. Lingid pala sa kaalaman ni Liza Fe ay meron ding ibang girlfriend si James at naunang nabuntis sa kanya na pinangakuan ng kasal ni James. Simula noon ay naging iba-iba na ang karelasyon ni Liza Fe at nagkaroon siya ng maraming anak sa iba't ibang lalaki. Naghirap sa buhay si Liza Fe dahil wala rin siyang nakukuhang tulong sa mga lalaking nakasama niya. Nagtatrabaho siya ngayon si Liza Fe sa dating resort na pinagtatrabahuhan ko bilang isang waitress sa restaurant ng resort. Ayaw ko sanang pumunta doon pero yon ang piniling venue para sa birthday party ng anak ni Hernan. Kaya pumunta na rin ako at nag-cruise muli ang aming mundo ni Liza Fe. Liza Fe? Martina? Mabuti naman at natatandaan mo pa ako. Oo naman, natatandaan kita. Malaki nang ipinagbago mo at ng pamilya mo Mayaman ka na. Ako, eto, naghihirap sa buhay. Martina, marami akong kasalanan sa'yo.
Sana mapatawad mo ko. Liza Fe, matagal na kitang pinatawad. Nagpapasalamat nga ako sa'yo dahil naging pursigido ako sa pag-abot ng mga pangarap ko. Kung hindi dahil sa'yo, malamang wala akong pangarap sa buhay. Ang sama-sama ako sa'yo. Tama, tandang-tanda ko pang sinabi mo sa akin noon na hindi parating nasa itaas ang ikot ng gulong. Masyado akong mapagmataas. Hindi ko inisip na mararanasan ko yung pag-ikot ng gulong ng kapalaran sa ibaba. Naalala ko pa na wala kang sapatos noon na pumapasok. Pinagtatawanan kita. Ang sama kong bata pati nung high school tayo. Naalala ko nung binilang ka ng kapatid mo ng sapatos sa ukay. Nilait-lait ko pa yung sapatos mo noon. Hindi ko alam na para sa iba, malaking bagay pala yung maliit na bagay sa mga mata ko. Patawarin mo ko, Martina. Tama na ang paghingi mo ng tawad. Pinatawad na kita. Kalimutan mo na ang nakaraan. Gusto kong maging magkaibigan tayo. Talaga? Ang ganda ng suot mong damit. Ibang-iba na ang itsura mo pero ganun pa rin ang puso mo, Martina. Alam mo, naikwento sa akin ni James ang nangyari sa inyong dalawa. Inalok ka pala ni James na bayaran para maikama ka niya. Gago talaga yun. Pero mahal ka daw niya. Ikaw daw ang mahal niya. Masakit daw sa kanya yung ginawa niya sa iyo noon. Sama namin sa iyo, Martina. Basta ang importante, yung ngayon. Kailan ang day off mo? Bukas. Samahan mo ako. Bakit tayo nandito? Liza Fe, dati tinitignan ko parati yung mga sapatos mo. Nangarap ako na sana balang araw magkaroon din ako ng mga sapatos ng tulad sa'yo. Nakita kita kahapon tsaka ngayon, hindi maayos ang suot mo. Ayoko makita kang ganyan. Gusto kong bilhan ka. Martina. Pumili ka. Hindi ko deserve yung ganito, Martina. Ano ka ba? Magkaibigan tayo. Sige na. Gusto mo to? Kasi gusto ko rin to. Gusto kong bumili ng dalawa para pareho tayo. Bakit ba ang bait-bait mo? Sa totoo lang, kinamumuhian talaga kita noon eh. Pero dati yun. Gusto kong tuluyang mawala ang peklat ng nakaraan. Gusto kong palitan ng magagandang ala-alang tungkol sa'yo. Gusto kong lumaya sa nakaraan. Martina. Pinatatag mo ako noon. Kaya nung nandun ako sa Europe, malakas na yung loob ko sa lahat ng mga hamon. Pinatibay mo yung puso ko. Ano? Biling ko na to. Salamat. Naging magkaibigan na kaming dalawa ni Liza Fe Papadudut. Ang dating parang aso't pusa ay sobrang malapit na sa isa't isa. Nang namatay ang asawa ko ay lumipat na ako dito sa Pilipinas. Nagtuturo ako sa isang university sa Quezon City sa ngayon. Ang buhay ay parang laro. Dapat ay kailangan mong alamin kung paano mo maipapanalo ang iyong buhay. Kapag may bully sa iyong paligid ay tignan mo kung bakit kanya binubuli at magsumikap ka na sa muli ninyong pagkikita ay hindi na niya kayang ibuli ka dahil malayo na ang narating mo dahil pinatibay ka na ng mga sugat na ibinigay niya sa iyo. Sana ay hindi maging sukatan ng pagkatao kung ano ang suot na sapatos ng tao o wala man itong suot na sapatos. Sana ang maging sukatan ay ang puso at ang dangal ng isang tao. Umaasa ako na may nakuhang aral sa kwento ng buhay ko ang ating mga kabarangay Papadudut. At maraming salamat sa inyo sa patuloy po ninyong pagbabahagi ng boses naming mga ordinaryong tao. Maraming salamat po. Ang inyong forever kapuso at kabarangay,
Martina. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paano kung matapos ang ilang taon ng pagsasama ninyo ay doon mo lang matutuklasan na may the one who got away pala, ang asawa mo? Dear Papa Dudo, isang magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga listeners sa ating mga kabarangay. Ako po si Mika, 32 years old, mother of 2. Maglilimang taon na rin po akong housewife. Mula po kasi nang ipanganak ako or pinanganak ko ang aking bunso 5 years ago, ay nakapagdesisyon na po kami mag-asawa na mas makakabuti po kung mananatili na lamang po ako sa bahay para matutukan ko ang pag-aalaga sa aming mga anak. 2 years old po kasi noon ang panganay ko at ayaw din naman po naming iwanan sa kasambahay ang pagpapalaki sa mga bata. Bukod pa po dyan ay mas makakatipid din po kami sa pasweldo sa kasambahay kung ako na lamang po ang magmamanage ng bahay. Bago po ako naging housewife ay nagtatrabaho ako bilang receptionist sa isang maliit na hotel kung saan ko rin po nakilala ang aking asawa na si Warren na nagtatrabaho naman doon bilang cook. Naging maayos naman po ang pagsasama namin ni Warren, Papa Dudut. Mabait po si Warren, may itsura at responsableng ama. Wala rin po siyang bisyo bukod sa paminsang-minsang mobile games. Bukod sa mga simpleng tampuhan na karaniwan naman sa lahat ng mag-asawa, ay wala rin po kaming naging malaking pagtatalo sa loob ng 7 taon na pagsasama namin. Hanggang neto nga pong pagbukas ng 2020 kung saan ay parang nadamay din ang aming relasyon sa kamalasan na dumapo sa mundo. At ito na nga po sana ang gusto kong ikwento sa inyo ngayon at hingan sana ng advice kung ano ba ang dapat kong gawin, Papa Dudut. Totoo nga po siguro ang sinasabi nila na mararamdaman ng isang babae kung ang kanyang asawa ay may third party. At neto nga pong January 2020 ay napansin ko na may naging pagbabago sa kilos ni Warren. Nung una ay in denial pa po ako dahil nga sa tagal naming nagsasama ay never pa pong ng babae si Warren. At least, hindi ko naramdaman na may iba siya. Pero neto pong January ay kakaiba talagang naging kutob ko. At lingid sa kaalaman ko yun, ayun na nga po pala ang magiging simula ng pinakamalaking pagsubok sa pagsasama namin. Saan ka galing? Bakit naka-short sa rubber shoes ka? Nag-gym ako. Gym? May promo kasi dun sa gym na malapit sa hotel. May discount kapag nag-member ng 1 buong taon. Nag-member ka? Oo. Okay. Magkano naman yung monthly nun? 500 na lang. 500? Aba, pambayad din natin ng tubig yun Kaya ko naman bayaran yun. At saka maliit lang na investment yon para sa pagiging mas healthy ko. Dapat nga ikaw din eh. Sa gawaing bahay lang dito at sa pag-aalaga ng mga bata, ubus na lakas ko. Teka, hindi ba lalo makakasama yan sa'yo kasi pagod ka na nga sa trabaho, buong araw ka ng galaw sa kitchen? Iba naman yung pagluluto sa pag-gym. Siyempre may mga parte ng katawan na hindi na-exercise. Okay, sige. Nga pala, may dumating na delivery dyan kanina, box. Ganun ba? Ayos. Ano naman yung pinadeliver mo? Mga supplements lang yon. Para masulit ko yung pag-gym ko. Aba, talagang kinakarir mo yung healthy-healthyhan mo Oo, naisip ko parang New Year's resolution ba? Wow! Ibang pasok ng 2020 sa'yo
Dapat nga ikaw din. Mag-diet na rin tayo para maging mas malakas resistensya natin. Siyempre, hindi na tayo bumabata. Kailangan na natin palakasin yung katawan natin. Mahal na magpa-ospital ngayon. Sige, support na lang kita dyan. Okay na ako sa ganito. Papadudot ng Chineco po ang internet. Ang mga biniling supplements ni Warren ay nakita kong mga pampalaki sila ng katawan. Doon na po talaga ako nagtaka na may parang kakaiba. Kung ang pakay lang po ni Warren ay mas maging healthy, bakit kailangan pa na magpalaki siya ng katawan? Para kanino? Para sa akin? Para sa sarili niya? Pero bakit parang nagmamadali siyang magpaganda ng katawan? Napakarami pong mga tanong na sumagi sa isipan ko noon, Papa Dudut. Pero sinubukan ko pong magmaang-maangan. At pilit na sinantabi ang mga agam-agam ko. Nang lumipas nga po ang mga araw ay napansin kong mas nagiging banidoso na nga po si Warren. May mga bagong damit na binili, sapatos, pati pabango. Nang hindi na po ako nakatiis ay kinumpronta ko na po siya tungkol sa bagay na ito. Oh, anong ginagawa mo dyan sa cabinet ko? Nag-spray ka ng pabango? Oo, gusto ko maamoy eh. Bakit nag-spray ka pa? Maaamoy mo rin naman yan kapag ginamit ko. Binuksan mo pa, kakabili ko lang nito eh. Mukhang mamahalin yan ah. Mura lang yan. May nagbebenta lang dun sa hotel. At nag-shopping ka rin pala nung isang araw? Anong okasyon? Wala. Pumapayat na ako eh. Kailangan ko na ng bagong mga damit. Hindi ka pa naman ganun kapayat ah. Kasya pa naman yung suot mo. Nakuha ko naman yung mga yun sa sale eh. Parang hindi naman. Chinek ko yung mga etiketa at resibo, parang wala namang nabawas. Teka, bakit parang may kakaiba sa'yo ngayon? Bakit parang iniimbestigahan mo ko? Wala. Nagtataka lang ako kung bakit parang bigla-bigla ka naging banidoso. Ganyan talaga ang tao. Nagbabago. Buti nga ako nagbabago for the better. Bakit? Gusto mo ba na porket matagal na tayo dapat maging losyang na ako? So para sa akin yung ginagawa mong pagpapapogi at pagpapalaki ng katawan? Siyempre para sa'yo, kanino pa ba? At anong pagpapalaki ng katawan sinasabi mo dyan? Yung binili mong mga gamot na isang araw? Sinearch ko sa internet. Pampalaki pala ng katawan. Hindi naman pampalaki yun. Para lang yun masulit yung pag-gym ko. Naku sana talaga totoo yung mga sinasabi mo. Alam mo Mika, huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano. Hindi ba pwedeng magpapogi ang mga lalaki? Ikaw rin naman, bili ka ng bili ng makeup pa. Nagagamit mo lang naman kapag nagsisimba ka. Parang ganon din ako. Basta, siguraduhin mo lang yan sinasabi mo ha. Kung di, makukuha mo talaga sa akin ang hinahanap mo. Sus! Ito talagang asawa ko. Selosa ka pala. Kasi naman kung kailan ka tumanda tsaka ka pa nagpapapogi dyan. Uy, kung makamatanda ka naman dyan, 32 lang kaya tayo. At saka, bakit ka ba galit na galit? Para sa'yo naman tong pagpapapogi ko. Sus! Ay nako, siguraduhin mo lang Warren kundi malilintikan ka talaga sa akin. So lumipas po ang mga araw na nagpatuloy po si Warren sa kanyang New Year's resolution ng pagiging mas maalaga raw sa katawan. Kahit na busy sa trabaho ay parang halos 3 beses sa isang linggo siya kung mag-gym. At kung tumagal na nga po ay halos parang araw-araw na niya itong ginagawa.
Hanggang sa medyo humupa na nga po ang pagdududa ko sa kanya at unti-unti nang nasanay sa kanyang bagong katauhan. Lalo pa po dahil unti-unti na po ulit akong nagwapuhan sa asawa ko. Kaya hindi na ako nagreklamo pa. May itsura naman po kasi si Warren kahit na noon pa. Sa katunayan nga po ay nung una ko siyang makita sa hotel na pinagtatrabahuhan namin ay naging crush ko na po siya kaagad. Pero medyo natagalan pa po na magka-developan kami sa isa't isa dahil nalaman ko na moving on pa po pala ito sa isang relationship sa kanyang girlfriend na nakipaghiwalay sa kanya dahil gusto nitong mag-abroad samantalang ayaw po ni Warren na umalis ng bansa. Yung babae naman po ay ayaw ng LDR kaya ipinagpalit niya ang relasyon kay Warren para maabot ang mga pangarap niya. At nalaman ko rin po, Papa Dudut, na ako pala ang pumalit sa posisyon ng babaeng yon sa hotel. At sa pagbibiro ng tadhana ay ako rin po ang pumalit sa kanya sa puso ni Warren, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matapos nga po ang ilang linggo ay maski po ako ay nahumaling at nainganyo na rin kay Warren, Papa Dudut. Naging mas healthy at conscious na po ako. Nagbawas na ng mantika sa mga niluluto ko at binawasan na ang mga binibiling chichirya para sa bahay. At nag-exercise na rin po. Maski nga po ako ay pumayat na at feeling ko ay naging blooming na rin tulad ni Warren. At aaminin ko pong nakagagaan nga po sa pakiramdam kapag mas masustansya ang kinakain at kapag tumitingin ako sa salamin ay parang ang ganda-ganda ko dahil mas naging maalaga na rin ako sa katawan ko. Pero kahit na ganoon po ang nangyari, Papa Dudut, ay meron pa rin akong isang napansin. Hindi pa rin po kami madalas na nagsisiping ni Warren. Minsan nga po pakiramdam ko kapag ginagawa namin yon ay parang distracted po siya sa ibang bagay. At doon po bumalik ang pag-aalinlangan ko kung para kanino nga ba ang naging pagbabago sa ugali ni Warren. Para sa akin po ba, sa kanya o baka naman para sa iba na? At parang dininig nga po ng Diyos ang mga pag-aalinlangan ko nang minsang hindi sinasadya na magkita kami ng dati naming katrabaho na si Thea sa isang grocery nung ako'y namimili. At nang magkakumustahan ay nagkayayaan kami na magkape at magkwentuhan, Papa Dudut. Kumusta ka na? Okay naman. Uy nga pala, libre ko na to ha. Naku, ano ka ba? Hindi na, sagot ko na. Kaka-promote ko lang din kasi sa trabaho ng isang araw. Wow! Congratulations! Eh, salamat. Pero nako, parang totoo yung kasabihan na. Pag swerte sa trabaho, malas naman sa love life. Dahil hanggang ngayon, single pa rin ako eh. Talaga? Bakit? Wala ba dun sa hotel ninyo? Naku ang babata ng katrabaho ko. Tapos yung mga kaidaran ko naman, lahat kundi may asawa na, may girlfriend na. Eh ikaw, housewife ka pa rin ba hanggang ngayon? Oo. Pagkatapos ko mag-resign, hindi na ako nagtrabaho. At mukhang panghabang buhay na nga to. Oh, at least hanggang tumuntong siguro ng high school yung mga bata. Wagas ka, Mika. Grabe ang hirap siguro niyan. At ang boring. Pero in fairness ha, parang bumata ka mula nung huli tayong nagkita. Salamat. Ngayon taon kasi, mas naging health conscious na kami ni Warren eh. Kaya yun, diet, exercise. That's good. Naku, sobrang stress sa trabaho. Wala na akong time mag-gym. Kahit na meron naman kaming libre dun sa hotel. Buti nga, nagkita tayo ngayon. Nakahinga-hinga man lang ako. Kahit nga tuloy yung reunion ng batch namin ni Warren, hindi na ako nakapunta. Reunion ng batch nyo? Oo, sa hotel. Yung batch namin ni Warren.
Diba parang kami yung mga first trainees dun? Ah, talaga? Kailan? Di mo ba alam? Mga 2 weeks ago siguro. Teka, hindi ka ba sinabihan ni Warren? Hindi. Wala naman siyang nababanggit. Pero late na nga siyang umuwi nung isang Sabado. Ang sabi niya nagkayayaan daw sila ng inuman ng kitchen staff. Ba't kaya? O bakit? Wala. Oy, Thea, ano yan? Sabihin mo sa akin, kundi, naku! Parang wala tayong pinagsamahan, ha? Hindi. Baka kasi hindi ka in-invite ni Warren kasi ayaw niyang maging awkward. Andun kasi si Ana. Si Ana? As in yung ex-girlfriend ni Warren? Oo. Bumalik kasi ng Pilipinas galing Abu Dhabi. Yun nga rin yung dahilan kung bakit nagkayayaan ng reunion eh. Ah, ganun ba? Bigla pong nandilim ang paningin ko nang marinig ko ang sinabi ni Thea, Papa Dudut. Para po kong biglang sinapak ng pagkakataon sa revelasyon ni Thea. Hindi ko na po maalala kung kailan ako huling nagselos kay Thea. Siguro nung una o sa ikalawang taon namin ni Warren, Papa Dudut. Pero matapos naming magpakasal at magkaanak ni Warren ay hindi ko na po naisip ang tungkol sa ex-girlfriend ni Warren. At hindi ko rin po akalain na matapos ang 7 taon, nang pagsasama namin ni Warren ay bigla ulit papasok sa eksena si Ana. Buong akala ko rin po ay naka-move on na si Warren sa loob ng matagal na panahon naming pagsasama. Pero sa nabanggit kong impormasyon ni Thea ay parang hindi pa pala. At pakiramdam ko po ay parang naloko din ako sa loob ng mahabang panahon. Dahil din po sa sinabi ni Thea ay bigla ko tuloy na pagtagpi-tagpi ang mga pagbabago kay Warren. Si Ana kaya ang dahilan kung bakit biglang nakaisip na magpapogi at magpalaki ng katawan si Warren. Kinagabihan po matapos naming magkita ni Thea ay kinumpronta ko na si Warren para malaman ko na ang katotohanan. Warren! Warren! Oo. Kumising ka, may tatanong ako sa'yo. Ano? Hindi ba pwedeng bukas na yan pag-gising natin? Bakit hindi mo sinabi sa akin na may reunion kayo? Ano? At bakit hindi mo sa akin sinabi na nandun si Ana? Alam ko na kasi yung magiging reaksyon mo kaya hindi ko na sinabi. Bakit mo naman iisipin na ganito ang magiging reaksyon ko? Siyempre, dahil ex ko yung tao. Ah, so kahit na more than 7 years na kayong hiwalay, kasal na tayo at may mga anak na tayo, iniisip mo pa rin na magseselos ako kay Ana, ganun ba? Oo. Hindi mo ba naisip na sa pagtatago mo ng totoo, mas lalo akong maghihinala sa'yo? Maghihinala na ano? Pwede ba, Mika? Gabing-gabi na. Ginising mo ako para dyan sa walang kakwenta-kwentang bagay na yan? Kailan mo nalaman na babalik si Ana dito? Ewan, hindi ko alam. Doon ko lang nalaman nung nag-attend ako ng reunion. Sinungaling? Anong sinungaling? Kaya kayo nag-reunion dahil bumalik si Ana sa Pilipinas? Yun ang dahilan. Siya ang nagyaya, tapos sasabihin mo na hindi mo alam? Teka, bakit ba ang dahil mong alam? Sino ba nagsabi sa'yo? Huwag mo ibahin ang usapan. Hanggang ngayon nagsisinungaling ka pa rin sa akin. Hinaan mo ang boses mo. Magigising ang mga bata. Ano ba yan, Mika? So kaya ka ba bigla nag-gym? Ha? Kaya ka bigla nagpalaki ng katawan para ihanda ang sarili mo sa pagmumotel nyo? Napakabastos yung bibig mo, ha? Tumahimik ka na. Sagutin mo ako! Hindi nga. Tumigil ka na dyan sa pagiging silosa mo na wala namang batayan. Etong tandaan mo, Warren, ha? Barkado ka na sa akin. Malaman ko lang na may ginagawa kayong milagro ng Ana na yon, hindi ako magdadalawang isip na hiwalayan ka! Matulog ka na dahil ini-stress mo lang ang sarili mo dyan sa pagiging insecure at malisyosa mo.
Papadudot mula po nang kumprontahin ko si Warren tungkol sa kanyang ex-girlfriend ay naging tensyonado na rin po ang samahan namin. Sa katunayan nga po noong Valentine's date namin na hindi man lang naging romantic si Warren. Dinala niya lamang po ako sa isang restaurant. Binigyan ng rosas at yun na po. Parang trabaho lang. At noong naroon din po kami ay halos hindi rin kami magkwentuhan at parang malayo din ang iniisip niya. Bukod pa po dyan ay napansin ko rin na parang naging mas mainitin ang ulo ni Warren Papadudot. Hindi na po namin napag-uusapan ulit ni Warren si Ana pero patuloy siya sa pagiging cold sa akin. Maski nga po ang mga anak namin ay medyo napansin na rin po ang pagbabago sa ugali ng kanilang ama. Pero pinapaliwanag ko na lamang sa kanila na pagod lamang ang tatay nila sa trabaho kaya madalas itong tahimik sa bahay. Kaya minsan, naiiyak na lamang po ako Papadudot at ang panahon ko lang para umiyak ay kapag walang tao sa bahay namin. Kapag nasa eskwelahan ng mga bata at nasa trabaho naman si Warren. Gulong-gulo na po ang isipan ko Papadudot dahil para akong may kalaban na hindi ko nakikita. Pero hindi ko rin naman po alam kung dapat nga ba akong mangamba o masyado lamang akong napaparanoid at insecure. Kagaya na nga rin ang sinabi sa akin ni Warren. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko na rin po napigilan ang sarili ko Papadudot. At nag-imbestiga na ako kay Ana. Sinearch ko siya sa internet at ang kanyang mga social media accounts pero lahat po ay naka-private at wala akong ibang makita na impormasyon. Maski po ang mga common friends nga nila ni Warren ay inestalk ko na rin po sa mga social media pero wala rin po akong masyadong makuhang impormasyon. Ang tangi ko lang pong impormasyon na nakuha ay may boyfriend itong si Ana. Gayunpaman ay hindi pa rin naalis sa isipan ko na kung meron nga siyang boyfriend ay hindi naman ibig sabihin noon ay wala na siyang kalaguyong iba. Habang lumilipas sa mga araw ay mas lalo pong nagiging mainitin ang ulo ni Warren Papadudot. At sa paglipas din ng mga araw ay mas lumalakas ang kutob ko na may kakaibang nangyayaring hindi ko alam. Isang araw, dahil hindi ko na nga rin po napigilan ang sarili ko ay kinonta ko pong ulit si Thea at nakipagkita sa kanya para makakuha pa ng dagdag na impormasyon tungkol kay Ana. Busy ka ba? Hindi naman masyado. Kakauwi ko lang naman. Anong meron? May itatanong sana ako sa'yo eh. Ano yun? Friend, hindi kasi ako mapakali after nung huling pag-uusap natin. Oh, bakit naman? Kasi nga, dun sa nabanggit mo, na umuwi si Ana. Okay. Bakit? Ano bang bumabagabag sa'yo? Hanggang ngayon kasi hindi ko maalis sa isip ko kung bakit nagsinungaling si Warren sa akin tungkol dun eh. Ang sabi niya, para daw hindi ako magselos. Pero ewan, iba kasi ang kutob ko. Okay. Anong gusto mong malaman? Hindi rin ako naka-attend ng reunion eh. Wala rin akong balita kung anong nangyari dun. Hindi ba kayo nakapag-usap o nagkita ni Ana nitong nakaraan? Hindi friend eh. Busy sa trabaho. Nag-message lang ako sa kanya na welcome back sa Pilipinas tapos nag-thank you siya. Yun na rin yung huli namin pag-uusap. So friends kayo sa social media no? Oo. Ngayon, paparanoid ako eh. Feeling ko kasi parang may kakaiba kasi sa kinikilos ni Warren itong mga nakaraang linggo. Ha? So kutob mo na may relasyon sila? Hindi naman. Ewan. Pero friend, ewan ko ha. Kasi ang huli kong alam kay Ana, 5 years na sila ng boyfriend niya.
Tapos nung isang linggo, nakita ko nag-post siya na engaged na sila. Parang nung Valentine's lang ata nag-propose. Ha? Oo. Well, mukha naman silang masaya dun sa pictures ng fiancé niya. Ganun ba? So ayun. Bakit hindi mo nalang kausapin si Warren tungkol dyan? Kinausap ko na nga siya pero nagalit lang. Silosa daw ako at insecure. Anyway, sige Thea ha, maraming salamat. Pasensya na sa istorbo. At matapos nga po namin mag-usap ni Thea, ay magkahalong ginhawa at takot po ang naramdaman ko, Papa Dudut. Ni hindi ko nga po alam na posible palang maramdaman ang dalawang magkaibang bagay ng sabay. Nakaramdam po ako ng ginhawa dahil alam kong kakasagot lang ni Ana sa boyfriend niya at ikakasal na sila. Kaya't mababawasan na ako or mababawasan ang kakompetensya. Pero nakaramdam din po ako ng pangamba na baka palaging mainitin ang ulo ni Warren kamakailan ay dahil marahil ay nalaman na niyang ikakasal na ang ex-girlfriend niya. Hindi ko po kaagad kinumpronta si Warren tungkol sa mga natuklasan ko, Papa Dudut. Siguro ay may bahagi rin sa akin na natakot na baka makarinig ako ng mga bagay kay Warren na lubos na ikakasakit ng puso ko. Sinubukan ko na lamang pong isantabi ang nararamdaman ko at pinilit ang sarili ko na mapayapa sa impormasyon na ikakasal na si Ana sa iba. Kaya't hindi na niya maaagaw sa akin si Warren. Pero nagkamali ako, Papa Dudut. Isang gabi ay umuwi po ng lasing si Warren at dumire-diretso na sa kama at natulog. Doon po ay hindi ko na napigilan ang sarili ko. Naisip ko ng pagkakataon ko na rin po yon para makapag-imbestiga. Chinek ko po ang cellphone ni Warren at doon na po gumuho ang mundo ko. Silipin ko nga tong phone mo kung wala ka talagang tinatago. Ano nga uli yung password niya? Text ni Warren kay Ana. Ana, mahal na mahal pa rin pala kita. Ana, please wag ka muna magpakasal. At nag-reply pa tong babaeng to. Warren, parang awa mo na. Patahimikin mo na ako. Dapat hindi na lang ako nakipagkita sa'yo. Maawa ka sa asawa mo. Warren! Warren, kumising ka dyan! Ano ba? Kumising ka sabi! Ano ba problema? Ang ingay-ingay mo. Ano to mga message na to kay Ana, ha? Anong message? Eto! Ana, mahal na mahal pa rin pala kita. Ana, please, huwag ka muna magpakasal. Ana, bigyan mo naman ako ng pagkakataon pa. Ano to mga to? Akin na yan. Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Kailan pa, ha? Kailan mo pa ako niloloko? Hindi kita niloloko. So ano yan? Huling-huli ka na, itatanggi mo pa? Mahal mo pa rin si Ana! Niloko mo ako! Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Akala ko naka-move on na rin ako, Mika. Maniwala ka. Pero nung nakita kami, ewan ko, parang bumalik lahat. Bumalik lahat? Kaya pala babalikan mo siya at iiwan mo kami ng mga anak mo? Ganun ba plano mo, ha? Hindi. Ewan ko. Naguguluhan ako. Huwag ka na maguluhan! Lumayas ka na dito! Iwanan mo kami ng mga anak mo at sumama ka na dyan sa ano mo na yan! Hindi ko gagawin yan. Hindi mo gagawin pero yun ang gusto mong gawin, di ba? Patawarin mo ko. Hindi! Hindi kita mapapatawad! Ayaw mo malis, ha? Ito, alisin mo lahat ng mga gamit mo dito! Umalis ka na! Puntaan mo na yung Ana na yun! Pigilan mo siya sa pagpapakasal niya! Mika, ano ba? Matulog
na lang tayo. Hindi! Sa tingin mo makakatulog pa ako? Sa tingin mo makakatulog pa ako bukas? Sa isang araw o sa isang linggo? Hindi! Hindi ako makakatulog hanggang nandito ka at nakikita ko yung pagmumukha mo! Hindi ko kaya matulog sa isang bahay na kasama ang asawa ko na sa loob ng ilang taon may iba naman palang mahal! Lumayas ka! Lumayas ka na! Mika, please. Pag-usapan natin to. Wala na tayong dapat pag-usapan. Niloko mo ako, Maren. Niloko mo kami na mga anak mo! Sinubukan po akong pakalmahin ni Warren at kausapin pero hindi ko na po siya binigyan ng pagkakataon, Papa Dudut. At kinabukasan matapos ng insidenteng yon ay umalis na nga rin po si Warren sa amin at nakituluyan muna sa kanyang kapatid. Hirap na hirap din po akong ipaliwanag sa mga anak namin ang mga nangyari. Ang sinabi ko na lamang po ay kailangang umalis muna ng papa nila sa bahay dahil may trabaho ito. Pero hindi ko po alam kung paano ipapaliwanag sa kanila ang komplikadong dahilan kung bakit kami naghiwalay ng tatay nila. Hanggang sa inabot na nga po ng quarantine at tuluyan na kaming nagkahiwalay ni Warren, Papa Dudut. 6 na buwan na po siyang hindi umuuwi at hindi pisikal na nakikita ang mga anak namin. Matapos niyang umalis sa amin ay halos ilang buwan din po akong sinubukang kausapin ni Warren tungkol sa mga nangyari. Maski ang kapatid niya at mga magulang namin ay namagitan na para magkaayos kaming muli. Alalang-alala daw ang mga bata. Pero napakahirap po sa puso ko, Papa Dudut. Dahil parang na-trauma na ako sa mga nangyari. Alam ko po kasi na makipagbalikan man ako kay Warren ay nagbago na ang lahat. At habang buhay na akong mahihirapan na magtiwala sa kanya. Kaya rin po ako sumulat sa inyo, Papa Dudut, ay para makakuha ng opinyon sa ating mga kabarangay kung ano nga ba sa tingin nila ang dapat kong gawin. Mahal ko pa rin po si Warren at para sa mga anak namin ay gusto ko rin pong makipagbalikan sa kanya. Pero matapos po ng ginawa niya, ay nahirapan na akong maniwala na tapos na talaga ang nararamdaman niya para kay Ana. At ako na ang pinipili niya. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Mika. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Habang
Habang tumatanda ka, mas natututo kang pahalagahan ang ating kaligayahan. At minsan ay dumarating ang pagmamahal sa pinaka hindi inaasahang oras at pagkakataon. Pero handa ka bang magmahal ng taong mas bata sa iyo ng maraming taon? Dear Papa Dudut, ang sabi nila minsan daw ang tao tumatanda ng paurong. Nakagagawa ng mga desisyon na walang ibang iniisip kung hindi ang mga sarili nila. Kasi nga ang gusto na lamang nila ay maging masaya at mag-enjoy sa buhay nila. Magandang tanghali, Papa Dudut, at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon. Just call me Martha. I'm 45 years old now at dating guro sa US. Doon na rin ako nakapag-asawa at bumuo ng pamilya. Kaya lang sa kasamaang palad, kakagraduate lamang ng unika iha ko nang mamatay ang asawa ko. At nang magkaroon ng trabaho ang anak ko ay nag-decide na akong umuwi na lamang ng Pilipinas at magtayo ng sariling negosyo. Maayos ang buhay ko sa lumipas na mga taon. Kahit madalas na mag-isa lamang ako, wala naman akong dapat na isipin kung hindi ang sarili ko. Bukod sa maayos naman ang negosyo ay maayos din naman ang buhay ng anak ko sa US. Kaya naman ang mga panahon na yon ay puro pag-i-enjoy na lamang sa buhay ang ginagawa ko, Papa Dudut. Sayaw pa tayo, Mars! Mars! Pahinga muna tayo. Ano? Ang sabi ko, magpahinga muna tayo kasi nangangawit na yung binti ko sa kakasayaw natin dito. Ay, ano pa naman yan, Mars? Sabi ko naman kasi sa'yo, dalasan mo pagsama sa akin sa gym. Gagawin ko talaga nang maabutan ko naman yung kaseksihan mo. Pero sa ngayon, umupo muna tayo kasi sumasakit na talaga yung mga kasukasukan. Ay, nako. Tara na nga dun sa table. Grabe, Mars! Ang taas pa rin talaga ng energy mo no hanggang ngayon. Hindi may dedenay na hawak mo pa rin yung title na Queen of the Dance Floor. Ay, nako. Maka-queen of the dance floor ka naman dyan. Totoo naman, Mars. Aba, tinalo mo pa sa pagsasayaw yung mga bagets na humahataw sa dance floor kanina. Ay, mga kulang kasi sila sa exercise, kaya ang bilis nilang mapagod. Kung kasing sipag mo lang talaga ako mag-exercise, nako, baka magkasing sexy pa rin tayo hanggang ngayon. Naalala ko tuloy ng mga kabataan natin. Nagbibilang pa tayo ng mga nanliligaw sa atin. Pero, ikaw ang palaging nananalo dahil hindi hamak na mas maraming nagkakagusto sa'yo. Sino ba naman kasing hindi magkakagusto sa campus muse at queen of the dance floor ng batch natin? Ay naku, matagal naman na yun, Mars. At matagal na ring lumipas ang kagandahan ng kabataan natin. Ay, Mars, teka. May nakatingin dito. Papalapit! Hi ladies. Free cocktails nga pala para sa inyo. Wow! Free cocktails! Anong meron, Pogi? May special promo kasi kami tonight para sa mga best dancers sa floor kanina. Ay, kasama ba talaga ako dyan o para sa kaibigan ko lang yan? Hoy, Lani, ano ba yung sinasabi mo? Nakakahiya naman sa kanya. Baka mamaya kung anong isipin eh. Naku, ayos lang yon, miss. Magaling ka naman talagang sumayaw kanina. I'm Jeric nga pala, isa sa mga DJ sa resto bar na to. Ah! Oo, alam ko! Alam mo? Ibig sabihin, kilala mo na siya? Ay, hindi ko siya kilala, pero alam kong DJ siya. Kanina ko pa kasi siya nakikita na tumitingin sa'yo mula dun sa pwesto niya sa booth. Alam mo, Mars, kanina ka pa humihirit ng ganyan ha. Nakakaya na talaga dito kay Jeric. Jeric, pagpasensyahan mo na tong kaibigan ko ah. Ganyan lang talaga yung kakulit. Ayos lang, miss. I'm Martha nga pala at siya naman si Lani. Nice meeting you, ladies. I guess it's time for you to enjoy the drinks and the night.
Thank you ulit dito sa cocktail na binigay mo, ha? You're welcome, Martha. See you later. Tama ba yung narinig ko, Mars? Tinawag ka niyang Martha! Ano namang problema doon? Ayun naman talagang pangalan ko. Wala man lang miss, ma'am, o madam. Martha talaga, ang FC ha? Alam mo, Mars, malakas ang kutob ko na type ka ng bagets na yan. Ay, grabe ka naman mag-isip, Mars. Nagbigay lang ng cocktail, type na kaagad ako. Eh bakit naman hindi? Kanina ko pa kaya siya napapansin na panay ang tingin niya sa'yo mula dun sa may DJ booth. Tsaka, aminin mo, yummy si bagets. Oo. Pero alam mo namang hindi ako pumapatol sa mas bata pa sa akin, no? Kasi ayokong ako yung mas nag-aalaga pagdating sa relasyon. Malay mo naman, mabago ni Bagets ang pananaw mo pagdating sa bagay na yan. Basta, malakas ang kutob ko, mukhang tinamaan sa'yo yang si Jerry. Papadudot akala ko ay doon na matatapos ang pag-uusap namin ni Jeric dahil umuwi na rin kami noon ni Lani. Pero ang hindi ko inaasahan ay yung makatanggap ako ng tawag mula sa kanya kinabukasan. Kinuha niya raw ang number ko kay Lani nang magkita sila sa may labas ng restroom. Matagal din kaming nag-usap noon sa tawag at ang dami ko na agad nalaman tungkol sa kanya. Dahil may pagkamadaldal pala siyang tao. Nakwento niya na bunso pala siya sa 5 magkakapatid. Siya na lamang ang walang asawa dahil lahat ng mga kapatid niya ay may kanya-kanya ng pamilya. Madalas ng araw siyang tinutokso kapag may family gathering. Hinahanapan ng girlfriend o babaeng pakakasalan niya raw balang araw. Ang sabi ko naman, bata pa siya sa edad niya na 27 noon. Marami pa siyang makikilala, lalo na sa nature ng trabaho niya. Nang sumunod na mga araw ay pinagbigyan ko na rin si Jeric na magkita kami sa labas. Sa isang coffee shop kami nakita. At aaminin ko na lalo akong nagwapuhan sa kanya noong araw na yon. Noong nakita ko kasi siya sa club ay nakasuot siya ng maluwag na t-shirt. Pawis ang mukha at medyo magulo ang buhok niya. Pero nang araw na nagkita kami sa coffee shop nakasuot ng polo shirt, nakaayos ang buhok at walang bahid ng pawis ang mukha niya. Napaka-komportable ng pakiramdam ko noon na kausap at kasama ko siya. Kaya naman muling nasundan ang mga pagkikita namin. Mas naging close pa kaming dalawa hanggang sa tumatambay na rin siya noon sa bahay ko para manood ng movie Papadudot. Ang ganda ng ending ng movie, no? Nagandahan ka kahit parehong namatay yung bida? Oo, kasi namatay sila na pareho nilang alam na mahal nila ang isa't isa. Bihira na kaya ang ganun sa panahon ngayon? Naks, panahon ngayon parang ang tanda mo na. Totoo naman ang sinabi ko. Bihira na mangyari yung mamahalin mo ang isang tao hanggang kamatayan mo. Sa bagay, may punto ka naman. Iba na rin kasi talagang generation ngayon, ano? Karamihan sa mga tao, hindi na sineseryoso ang relasyon. O ay, mag-ice cream ka na muna. Thank you, Martha. Mukhang masarap to, ah. Ay, oo, favorite ko talaga tong ube na flavor. Dito nga palaging nasisira ang diet ko eh. Ay, hindi mo naman kailangang mag-diet kasi hindi ka naman mataba. Hey, akala mo lang yun kasi palaging maluwag ang mga damit na sinusuot. Uy, ang sexy mo kaya nung gabi sa club kung saan kita unang nakita. Baka sexy ka naman dyan. Party dress kasi yun kaya medyo fit sa katawan ko. Bagay talaga sa'yo kasi lalong lumabas ang kaseksihan mo. Martha, may gusto nga pala akong itanong. Ano yun? Kaya ba hindi ka na nakipagrelasyon mula nung mamatay ang asawa mo? Kasi takot kang hindi seryosohin ang magiging karelasyon mo. At sino namang nagsabi sa'yo niyan? Si Lani? Hindi, hula ko lang yun. Bakit? Totoo ba? Alam mo, hindi naman ako takot pumasok sa relasyon. Siguro sabihin na nating sadyang masaya lang ako sa buhay na meron ako ngayon. Wala ka bang namimiss o hinahanap sa buhay na meron ka nung may asawa ka pa? Kaya naman ang ano? Gaya ng taong magpapasaya at magpapakilig sa'yo araw-araw. Minsan,
Kailangan din ng tao ng konting tamis sa buhay. Kung gusto ko ng tamis sa buhay, anytime pwede naman akong bumili ng ice cream na kagaya nitong hawak ko ngayon, ano? Hindi naman matamis na pagkain ang tinutukoy ko eh. Teka. Jeric! Bakit mo ko hinalikan? I'm sorry. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Ayos lang. Wala namang problema para sa akin yung ginawa mo. Anong ibig mong sabihin? Okay lang na hinalikan kita? Oo. Binata ka naman at matagal na akong byuda. Kaya wala akong nakikitang mali sa ginawa mo. Ibig sabihin, okay lang na halikan ulit kita? Hindi. Ha? Akala ko ba walang problema kasi pareho naman tayong single? Oo, pero ang ibig kong sabihin, mas okay kung ako ang hahalik sa'yo. Papadudot, hindi talaga ako attracted sa mga lalaki na mas bata sa akin. Never ako nag-entertain kapag alam ko na mas matanda ako. Ayoko kasi na ako ang nagdadala, pero iba ang charm ni Jeric. Kahit halos doble ang edad ko sa kanya ay nakita ko na medyo matured na siyang mag-isip at magsalita. Alam ko rin naman na hindi pera ang habol niya sa akin dahil may kaya rin siya sa buhay. Walang ibang responsibilidad kung hindi ang sarili niya. At ramdam ko na maganda ang intensyon niya para sa akin. Ayun nga lang ay hindi ko alam kung ano na ba ang estado ng relasyon namin noon. Pero ayos lang naman sa akin kasi wala pa rin sa isipan ko na pumasok sa seryosong pakikipagrelasyon. Ang mahalaga sa akin noon ay nag-e-enjoy ako sa kung ano ang meron sa aming dalawa ni Jeric Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudut na uwi rin po sa relasyon ang namamagitan sa amin ni Jeric. Siya mismo kasi ang humingi ng label at assurance sa aming dalawa. Gusto niya raw kasi na masiguradong wala ng ibang lalaki ang aaligid sa akin. Kahit nga ang kaibigan kong si Lani ay kinikilig noon sa aming dalawa ni Jeric. Sinabi niya na mukhang seryoso daw sa akin si Jeric. Inamin ko naman noon sa kanya ang katotohanan na hindi ako seryoso sa kung ano man ang meron sa amin ni Jeric. Oo, masaya at nag-i-enjoy ako sa company niya. Lalo na at first time kong makipagrelasyon sa mas bata sa akin. Pero wala talaga sa isipan ko na seryosohin ang kung ano man ang namamagitan sa aming dalawa. Pakiramdam ko rin naman noon, Papadudut, ay nasa stage si Jeric ng pag-i-explore. Kasama na ang pakikipagrelasyon sa mas matanda sa kanya. Ramdam ko na pareho kami ng hinahanap sa isa't isa. Gusto lamang naming mag-explore at mag-enjoy. At natagpuan namin yon sa isa't isa noon, Papadudut. Mabuti naman at sinagot mong video call ko, Mars. Oh, bakit? Akala ko ba kasama mo si Jeric sa birthday celebration ng kabarkada niya ngayon? Oo nga, nandito kami ngayon sa bahay ng kaibigan niya. Eh bakit parang inip na yung mukha mo? Tsaka, bakit parang nasa labas? Eh, nandito ako sa may garden nila eh. Mag-isa ka lang dyan? Oo, sinabi ko kay Jeric na magpapahangin lang muna ako dito sa garden. Nilalamok na nga ako dito eh. Ano ba kasing naisip mo at pumunta ka mag-isa dyan sa garden? Mars, naiinip na ako sa loob ng bahay kasama yung mga kaibigan ni Jeric. Yung iba sa kanila, ang lakas magyosi. Eh tapos hindi pa ako makarelate sa pinag-uusapan nila. Ano ba kasi mga pinag-uusapan nila na hindi ka makarelate, Mars? Eh,
Tungkol sa mga trending na video sa social media. Mga trending na sayaw at kanta. Tinuturuan pa nga nila ako ng dance step. Sabi ko masakit ang binti ko kaya sa susunod na lang. Dapat pinakitaan mo sila ng Martha dance step mo. Ay naku Mars, kung nakita mo lang sila kanina, iba ang mga trip nilang mga sayaw talaga. Hindi kaya rin ang katawan ko. At saka alam mo ba, pati pala size at design ng bra at underwear pinag-uusapan na ng mga bagets ngayon. Ay, talaga ba? Oo, yung isang babae nga ron, kulang na lang maghubad at ipangudngod ang dibdib niya doon sa mga kasama namin. Grabe talaga mga kabataan ngayon, no? Ay naku, sinabi mo pa Mars. Akala ko liberated na ako sa lagay na to Iba pa rin pala talaga yung mga kabataan ngayon. Ay, oo. Ibang-iba talaga sila ngayon kumpara sa atin. Pero, maiba ako. Alam mo, pakiramdam ko, seryoso na yan si Jeric sa relasyon yung dalawa. Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Kasi pinakilala ka talaga niya sa buong barkada niya. Hindi ba normal naman yun? Kung kasing edad natin siya, walang espesyal dun sa ginawa niya. Pero dahil malayo ang agwat ng edad natin sa kanya, gusto niya na ipakita sa'yo at sa barkada niya na proud siya sa relasyon yung dalawa. Babe! Ay, Mars, nandito na pala si Jeric. Tawagan na lang ulit kita mamaya, ha? Ay, sige. Mamaya na lang natin ituloy ang chikahan natin. Bye! Eto, iced tea oh. Thank you, babe. Bakit pala hindi ka na bumalik sa loob? Honestly, medyo naiinip kasi ako Hindi ako makasabay sa pinag-uusapan ng mga kaibigan mo. Ganun ba? Sobrang excited pa naman sila na makabanding ka. Lalo na si Paula, yung nagtuturo ng dance step sa'yo kanina. Hindi ko rin naman kasi masabayan yung dance step na tinuturo niya. Alam mo naman ako, hindi ako ganun sumayaw. Oo, alam ko. Sorry, binida ko kasi na magaling kang sumayaw pero iba nga lang sa mga trip nila. Ayos lang. Pasensya na rin kung hindi ako makasabay sa trip ng mga barkada mo, ha? Pero hindi mo naman kailangang pilitin na sumabay sa kanila Gusto mo ba umalis na lang tayo? Ha? Okay lang ba sa'yo? Oo naman. Ayoko na sayangin mo yung oras mo dito nang dahil sa akin, lalo na kung hindi ka naman pala nag-e-enjoy. Mabuti pa, manood na lang tayo ng sine. Maaga pa naman, kaya siguro may mapipili pa tayo ng magandang movie. Sige. Mas gusto ko nga yung idea mo na yan, babe. Sige, ako na lang ang taya ngayon sa movie ticket at popcorn natin. Uy, teka, anong ikaw? Ako ang taya kasi ako ang nagyaya na lumabas tayo ngayon Kaya tara, magpaalam muna tayo sa mga kaibigan ko bago tayo umalis. Papadudot yun ang unang pagkakataon na nakilala ko ang mga kaibigan ni Jeric. Ayoko pa nga sanang sumama kaya lang ay napilitan na rin ako nang medyo magdrama siya sa akin. 3 buwan na rin kasi ang relasyon namin noon at matagal na niya akong kinukulit na gusto na niya akong ipakilala sa mga kaibigan niya. Palagi raw kasi niyang kinukwento sa kanila at sobrang curious na sila na makilala ko. Kaya naman nang magpa-party ang best friend niya para sa birthday nito ay pumayag na akong sumama para makilala ito at iba pang mga kaibigan ni Jeric. Sa totoo lang, isa sa mga dahilan kung bakit ayaw ko makipagrelasyon sa mas bata sa akin ay yung mga bagay na kinasanayan nila. Mga party, alak, vape at kung ano-ano pa. Kahit na ilang taon akong tumira sa US ay hindi ako kasing liberated na mga ibang kabataan ngayon. At yung mga kaedad ni Jeric. Hindi rin ako makarelate sa mga pinag-uusapan nila na trending sa social media dahil hindi ako madalas na mag-internet talaga papadudot. Bagay na nararamdaman ko ang pagkakaiba. Sandali lang, babe. Pahinga muna tayo sa pagtakbo. Medyo hinihingal na kasi. O sige babe, sakto. Upo tayo dun sa may waiting shed. Eto, bottled water. Thank you, babe. Pahinga muna tayo ng ilang minuto dito. 2 kilometers na lang naman ang kulang natin Ano? 2 kilometers pa? Oo, konti na lang yun kasi naka 3 kilometers na tayo. Mamatay-matay na nga ako sa katatakbo natin kanina Pwede naman nating mas bagalan ng takbo mamaya para matapos mo yung running workout natin ngayon. Ay, sige. Ang mahalaga naman matapos ko kahit hindi ganun kabilis, tama ba? Oo, kahit lakad takbo pa ang gawin natin mamaya.
Yan talagang gagawin ko kasi baka hindi na ako makapag-gym bukas. Pero alam mo, ang galing mo nga babe. Dati 1 kilometer pa lang tumitigil ka na kaagad sa pagtakbo. Ngayon nakadiretso ka na ng 3 kilometers na takbo. Palakas ka na ng palakas sa pagtakbo babe. Paano ba naman ako hindi lalakas? Napakahigpit pero napakahati naman ng running coach ko. Naku, yung hati medyo tagilid tayo dyan. Pero yung mahigpit ako na running coach, i-claim ko na yan kasi para sa'yo din naman ng paghihigpit na ginagawa ko eh. Oy, teka, anong hindi ka hati? Halos nakahabol tingin sa atin yung mga babaeng naka-sports bra na nadadaanan nating tumatakbo kanina. Akala mo hindi ko napansin yun, ha? Nabilisan lang sila sa pagtakbo natin kaya sila napalingon. Ikaw talaga kung ano na naman yung iniisip mo. Babe, di ba nabanggit mo na mahilig ding mag-jogging si Trish? Palagi nga niya akong sinesenda ng picture niya sa mga fun run na sinasalihan niya sa US. Madalas din siya nagkikwento tungkol sa personal record na nahihit niya sa pagtakbo niya. At natutuwa talaga ako kapag yun ang topic namin dahil alam ko na pinaghirapan niya yun. Nakakatuwa naman at yun ang madalas niyang ikwento sa'yo. Naku, oo. Kaya nga nakahiligan ko rin ang pagtakbo dahil sa kanya. Ngayon lang talaga ako mas sinisipag. Bakit mo nga pala natanong? Wala lang. Iniisip ko lang kung ano kaya ang pwede naming pag-usapan na alam kong pareho kaming makaka-relate sa topic. Anong ibig mong sabihin na topic na pag-uusapan nyo ng anak ko? Ang ibig kong sabihin, gusto ko lang na maging komportable siya, nakausap ako. Pag pinakilala mo na ako sa kanya. Abay, bakit mo naman naisip ang tungkol sa bagay na yan? Syempre, doon din naman tayo kasi papunta, di ba? Ipapakilala mo rin ako sa anak mo bilang boyfriend mo. Kasi babe, gusto na kitang ipakilala sa parents ko eh. Plano ko nga na isama ka sa family gathering namin next week para makilala mo na rin ang ibang kamag-anak ko. Teka, hindi ba parang masyado namang mabilis sa mga plano na nasa isip mo, babe? Maglilimang buwan pa lang ang relasyon natin. Babe, kagaya nga ng sabi ko kanina, doon din naman tayo papunta. Ipapakilala mo ako sa anak mo at ikaw naman, ipapakilala ko sa pamilya ko. Kaya bakit pa natin patatagalin yun? Pwede naman natin gawin yun habang maaga pa. Huwag kang mag-alala. Mabait ang pamilya ko, lalo na si Mami. At sigurado ako na magkakasundo kayong dalawa. Papadudot, nagulat talaga ako nang sabihin ni Jeric na gusto na niya akong ipakilala sa pamilya niya. Nang marinig ko yun mula sa kanya ay kinabahan talaga ako. Hindi dahil sa excitement, kung hindi alam kong gusto ng iba na ang gustong mangyari ni Jeric sa relasyon namin. Papadudot, doon ko naramdaman na mukhang tama si Lani sa palagi niyang sinasabi na seryoso na si Jeric sa kung ano ang meron sa aming dalawa. Oo, may mga oras noon na nagpaplano si Jeric para sa future naming dalawa at gusto niya na sa susunod na taon ay kumuha na kami ng bahay para sa aming dalawa. Gusto niya rin na pagkatapos daw ng kasal namin ay sa ibang bansa kaming mag-honeymoon. At kung sino lang ang dapat na maging bisita sa araw ng kasal. Marami pa siyang mga plano at hindi ko naisip talaga na seryoso siya sa mga bagay na yon, Papadudot. Pero kinakabahan ako ng dahil doon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nagsimula na po akong makaramdam ng pagkailang kay Jeric noon. Para bang nabawasan yung kilig at excitement na nararamdaman ko noon. Oo, at naging masaya ako sa relasyon namin, pero hindi talaga pumasok sa isipan ko na magiging seryoso siya sa akin. Na magiging seryoso kaming pareho. Kaya nga kapag nagtatanong siya kung kailan ko siya ipapakilala sa anak ko, ay umiiwas akong sagutin yon, Papadudot. Dahil wala akong balak na ipakilala siya sa anak ko na halos ilang taon lang ang tanda niya. Hindi ko rin ma-imagine ang sarili ko na magpapakasal ulit tapos sa mas bata pa sa akin. Doon na po ako nagdesisyon na simulang iwasan si Jeric. Binawasan ko yung mga oras na magkasama kami. Gumagawa ako ng dahilan kapag nag-aaya siya ng date. Sinasabi ko na
Umalis ako ng bahay at may mga kailangan na ayusin sa negosyo. Napapadalas tuloy noon ang pagdadrama niya sa akin dahil hindi ko sinasagot ang mga tawag niya. Sandamakmak na chat or text message naman ang natatanggap ko mula sa kanya. Hanggang sa isang araw ay hindi ko na siya naiwasan nang bigla siyang pumunta sa bahay, Papa Dudut. Sakto naman na may ine-expect ako na delivery kaya lumabas ako at pinagbuksan ko siya ng gate ng mga oras na yon. Jeric, ikaw pala yung nag-doorbell. Oo, ako nga. Akala ko yung magde-deliver ng in-order ko na makeup sa online. Ah, ganun ba? Baka parating na rin yun mamaya. Pero mabutit pinagbuksan mo na ako ng gate, babe. Pasensya ka na. Madalas din kasi akong wala dito sa bahay. Ayos lang yun. Sabi mo nga, may inaasikaso kang mga papeles na may kinalaman sa negosyo mo. Ganun na nga. Kaya ba hindi mo rin nasasagot yung mga tawag ko? Oo, kasi kapag nandito ako sa bahay, madalas tulog naman ako eh. Nakakapagod kasi talaga yung mga inaasikaso ko sa labas. Tapos ang layo pa ng dinadrive ko pa uwi rito. Bagsak na talaga ako sa kama. Sabi ko naman kasi sa'yo sasamahan kita para may driver ka. Ayoko na rin kasing maabala pa kita. Alam mo kahit kailan, hindi ka naging abala sa akin, babe. Alam mo yan. At alam mo rin na ayokong masyado mong binibigay sa akin ng mga oras mo. May trabaho ka at sariling buhay na dapat asikasuhin. Pero parte ka naman ng buhay ko, kaya dapat inaasikaso din kita, babe. Kaya kong asikasuhin ang sarili ko. Hindi ka dapat mag-alala sa akin, Jeric. May problema ba tayo? Ha? Wala naman. Sigurado ka? Jeric, pwede bang sa ibang araw na lang tayo mag-usap? Gusto ko sanang... Kung wala tayong problema, bakit tinatawag mo ako sa pangalan ko at hindi babe? Pwede bang sa ibang araw na lang natin pag-usapan to? Teka nga. Jeric! Iniiwasan mo ba ako? Please, gusto ko sana muna magpahinga. Gusto ko lang namang malaman kung ano bang dahilan ng pag-iwas mo sa akin, babe. Kung may nagawa ba akong hindi mo nagustuhan, pwede mo naman kasi akong kausapin eh. Ano? Gusto mo ba talagang malaman, Jeric? Gusto ko ng space. Space? Bakit? Anong nagawa kong mali para humingi ka ng space sa akin? Wala, okay? Wala kang nagawang kahit anong pagkakamali. Gusto ko lang huminga muna. Yung makakakilos ng hindi ko kailangan ipaalam sa'yo yung bawat galaw ko. Babe, kung nasasakal ka lang pala sa ginagawa ko, pwede naman akong mag-adjust. Hindi mo naman kailangan sagutin palagi lahat ng mga chat o tawag ko sa'yo eh. O kung gusto mo, babawasan ko rin ang mga pag-chat o tawag ko. Babe, hindi mo kailangan humingi ng space sa akin. Hindi mo ba talaga nakukuha yung point ko, Jeric? Gusto ko lang namang maintindihan mo na pwede naman nating ayusin to nang hindi tayo lumalayo sa isa't isa eh. Pero space nga mula sa'yo ang gusto ko. Yun ang gusto ko na ibigay mo sa akin. Martha, please. Martha, huwag mo naman gawin sa akin to. Umalis ka na, Jeric. Martha! Huwag ka nang gumawa ng gulo dito. Umalis ka na. At kung pwede lang ha, huwag mo akong i-chat o tawagan. Gusto ko munang matahimik ang mundo ko mula sa'yo. Kaya please lang, layuan mo muna ako. Papadudot ilang araw pa akong kinulit ni Jeric noon hanggang sa tuluyan na niya akong binigyan ng space. Sa totoo lang ay medyo nakahinga ako ng maluwag nang sa wakas ay nagawa kong humingi ng space sa kanya. Medyo nasasakal at nauumay na rin kasi ako sa sobrang kaswitan niya. At hindi ko na rin gusto ang mga planong binubuo niya para sa aming dalawa. Ayoko na siyang paasahin pa, Papa Dudut. Ayoko nang isipin niya na pareho kaming seryoso sa relasyon naming dalawa. Hindi ko naman kasi talaga alam na aabot sa puntong gusto niya akong pakasalan sa hinaharap. Nabanggit niya pa nga noon na kung hindi ko na raw siya mabibigyan ng anak, ay pwede naman daw kaming mag-ampon at sigurado daw siya na magiging mabuti pa rin kaming mga magulang. Yung mga plano niya na yon ay wala sa mga plano ko para sa sarili ko.
Kaya bago pa mas lumalim ang nararamdaman niya para sa akin ay tinapos ko na ang namamagitan sa aming dalawa, Papa Dudut. Martha, pwede ba tayong mag-usap? Mars, hintayin na lang kita sa parking para makapag-usap muna kayo ni Jerry. Sige, Mars. Tungkol saan pa bang gusto mong pag-usapan natin, ha, Jeric? Siyempre, Jeric, hindi pa ba malinaw sa'yo ang lahat? ang alin ba, Martha? Humingi ka lang naman ng space sa akin, di ba? At binigay ko yun sa'yo. Siguro naman oras na para ayusin na natin tong dalawa. Wala na nga tayong dapat ayusin. Hindi mo pa rin ba talaga nakikita yon? Pero ano ba talagang nagawa kong mali, Martha? Bakit bigla na lang gusto mo nang tapusin ang relasyon nating dalawa? Dahil alam kong wala nang patutunguhan tong ginagawa natin. Itong relasyon natin. Paano walang patutunguhan? Martha, seryoso ako sa'yo. Alam mo yan. Mahal kita. Mahal na mahal. Hindi kita mahal. Anong sabi mo? I'm sorry, pero kailangan na nating tapusin ang lahat sa ating dalawa. Sorry kasi nakikipag-break ka na talaga sa akin? Sorry kasi hindi mo ako mahal? O sorry kasi kahit kailan hindi mo naman talaga ako minahal? Martha, minahal mo naman ako, di ba? Sabihin mo sa akin. Minahal mo ako, di ba? Baka naman pwede nating subukan na ayusin to. Promise, mas magiging maayos din akong boyfriend sa'yo. Susunod ako sa lahat na sasabihin mo. Ibibigay ko sa'yo lahat ang gusto mo. Martha, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo naman gawin sa akin to. Jeric, I'm sorry talaga pero hindi ko na kayang ituloy pa yung relasyon nating dalawa. Ano bang kailangan kong gawin? Gusto mo bang lumuhod ako sa harap mo? Eto! Gagawin ko para lang balikan mo ako! Ito! Jeric, ano ba? Huwag kang lumuhod! Intindihin mo na lang sana yung desisyon ko. Ayoko na mas masaktan pa kita kaya ginagawa ko to. Mahal kita, Martha. Hindi ko kayang mawala ka sa akin. Hindi ko kaya. Please naman. Please ayusin naman muna natin to. Sorry, Jeric. Pero wala na talagang pwedeng ayusin sa ating dalawa. Sorry. Taalis na ako. Kailangan ko na rin umuwi. Martha, mahal kita. Mahal na mahal kita. Parang awa mo na. Huwag mo akong iwan, Martha. Martha! Papa Dudut, hindi rin naman naging madali sa akin ang pakikipaghiwalay kay Jeric. Kahit paano ay naging espesyal siya sa akin at aaminin ko na napakilig niya rin talaga ako. Para akong bumata ng 10 taon ang mga panahon na magkarelasyon kaming dalawa. Wala siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi puro kilig at saya lamang. Siguro kung nakilala ko siya noong kabataan ko at pareho kami ng edad ay baka siya na ang nakatuluyan ko. Pero hindi ngayon na gusto ko na lamang mag-enjoy sa buhay na mag-isa. Hindi rin kagad sumuko noon si Jeric, Papa Dudut. Sinubukan niya pa rin gumawa ng paraan para magkabalikan kami. Sa kabila ng ilang ulit na pagtataboy ko sa kanya, may ilang beses pa siyang pumunta sa bahay para subukan na kausapin ako. Pero hindi na ako lumalabas para harapin siya. Kinukulit niya si Lani na tulungan siyang makausap ako at may isang beses na pumunta siya sa bahay na lasing at sumisigaw sa labas. Napilitan akong lumabas para kausapin siya. Halos sumagulhol ulit siya at nagmamakaawa na balikan ko siya. Hindi ko na rin tuloy napigilan ang sarili ko na maluha noon dahil sa awang nararamdaman ko. Hindi ko naman talaga gustong paasahin at saktan si Jeric noon. Gusto ko lamang na mag-enjoy sa buhay at maging masaya.
At kahit ramdam ko kung gaano kaseryoso sa akin si Jeric ay hindi ko na siya pwedeng paasahin pa. Dahil alam ko na magkaiba kami ng pananaw sa buhay. At sa bandang huli mas masasaktan ko lamang siya. Nagigilty pa rin ako hanggang ngayon pero umaasa na mahahanap na ni Jeric ang babaeng masusuklian ng tama ang pagmamahal niya. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at salamat po sa pagbibigay ng oras sa pagbabasa ng aking sulat. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Martha. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkapit sa patalim upang kumita ng pera ay isang malupit at masakit na katotohanan na kinakaharap ng marami sa ating bansa. May mga tao na napipilitang gumawa ng mga bagay na labag sa kanilang prinsipyo para sa pera. Ikaw, kabarangay, ano ang kaya mong gawin at tiisin para lamang kumita ng pera? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Jed at nais ko po sanang ibahagi ang kwento ng buhay ko. Hindi po madali para sa akin ang ikwento ang mga nangyari. Pero matagal na po akong tagahanga ng Barangay LS at sa tingin ko ay makakatulong din sa akin kung may makakarinig at makakarelate sa kwento ko. Dito na po ako sa Pateros ipinanganak at lumaki. Iniwan po ako ng nanay ko noong 4 years old pa lamang ako para sumama sa ibang lalaki. Kaya ang tumatayong magulang ko ay ang tatay ko. Mahal na mahal ko po ang tatay ko at kahit kailan ay hindi ko hinanap ang pagmamahal ng nanay ko dahil hindi nagkulang ang tatay ko sa akin. Ang totoo po niyan, hindi ko na po alam kung nasaan ang nanay ko ngayon. Pero okay lang po. Dahil abala na ako sa mga hamon ng buhay at wala na akong oras para hanapin pa siya. Hindi po kami mayaman ni tatay, Papa Dudut. Ang tatay ko po ay isang construction worker at ako naman po ay nagtatrabaho bilang crew sa isang restaurant. Ang mga kinikita namin ay sakto lamang para sa pang-araw-araw na pangangailangan namin. Pero kahit na ganun pa man ay pareho namang kaming masaya ni tatay. Isa din po sa mga dahilan kung bakit hindi ako sumusuko sa mga pagsubok ng buhay ay ang matalik kong kaibigan na si Migs. Pareho po kaming lumaki dito sa Pateros. Pakiramdam ko po ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaintindihan kami ni Migs ay dahil pareho kaming lumaki sa broken family. Si Migs po ay iniwan ng tatay niya noong 6 years old pa lamang siya. At ang nanay na lang po niya ang kasama niya. Paminsan-minsan nga po ay nagbibiroan kami ni Migs na sana ay magkatuluyan na lamang ang tatay ko at ang nanay niya para maging kapatid ko na lamang siya. Hindi ko po alam kung bakit may mga magulang na ganon, Papa Dudut, pero hanga pa rin ako sa mga magulang na ginagawa ang lahat para sa kanilang mga anak. Tulad ng tatay ko at ng nanay ni Migs. At bukod po sa pagkakaroon ng broken family tulad ko ay hindi rin po nakapagtapos ng pag-aaral si Migs. Nagtatrabaho po siya sa isang talyer at tuwing nagkakatugma, ang mga araw ng day off namin ay nagbividyoke at nagiinuman kami. At tuwing nagkakaroon ng malalim na usapan ay hindi namin maiwasan na magkwentuhan tungkol sa mga pamilya namin, Papa Dudut. Pakisala nga sa video okay, bro.
44914. Hindi ka ba nagsasawa sa kakabidyoke mo? Eh, ang pangit ng boses mo eh. Nagmana lang naman ako sa'yo. Ang totoo nga niyan, parang masusuka na nga ako eh. Ang dami ko na rin kasing nainom. Ang hina mo naman. Pero seryoso, mamaya ka na kumanta. Magkwentuhan na muna tayo. Oh, ba't mukhang problemado ka dyan? Naaawa na kasi ko kay nanay eh. Alam mo naman na pinalaki niya ako na mag-isa, di ba? Gusto kong bigyan na maginhawa na buhay yung nanay ko, bro. Pero wala eh. Kulang na kulang yung kinikita ko sa talyer. Uy, ba't ka nagdadrama? Mukhang marami ka na nga nainom. Hindi eh. May sahayop kasi yung tatay ko na yun. Bubuntisin niya si nanay tapos hindi niya naman pala kami kayang panindigan. Wala siyang kwenta. Hayop siya. Ay, ganun din naman yung nanay ko eh. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ang saya siguro nun, no? Yung alin? Magiging magkapatid tayo kung sakali magkatuluyan yung mga magulang natin. Loko, ikaw talaga. Kung ano-ano na lang yung naiisip mo eh. Yung nanay mo ba, bro? May bala ka pa bang hanapin yon? Naku, wala na. Mag-overtime na lang ako sa restaurant kaysa hanapin ko pa yun. Sayang lang sa oras. Pero ikaw, kahit nasasaktan ka, sa tingin ko sabik na sabik ka pa rin na makita yung tatay mo, no? Tama ba? Siguro. Ewan ko ba? Gusto ko siyang makita pero gusto ko rin siyang sumbatan sa ginawa niyang pang-iiwan sa amin ni nanay. May balita ka ba kung nasan yung tatay mo? Wala eh. Pero sigurado ko nasa Pilipinas lang yun. Ang sabi kasi sa akin ni nanay, bobo daw sa English yun. Kaya sigurado kung hindi pa nakakalis ng bansa yun. Grabe ka naman sa tatay mo. Eh ikaw ba? May balita ka ba kung nasan yung nanay mo? Ang sabi sa akin ni tatay, may pamilya na raw yung nanay ko sa Iloilo. Ang layo naman. Uy, may naisip ako. Ba't di mo kaya hanapin yung nanay mo sa Iloilo? Loko-loko, nandito na sa Maynila yung buhay ko. At isa pa, ano namang magagawa ko dun? Hindi nga ako marunong mag-Ilonggo eh. Nakakatuwa sila pag nag-aaway, no? Para naglalambingan lang. Pero seryoso, gaya nga ng sabi ko, ayoko nang hanapin yung nanay ko. Kung masaya siya sa bago niyang pamilya, edi congratulations. Pero ako, hindi ko pababayaan si tatay. Alam mo kung ano yung pinagpapasalamat ko, bro? Kung tutuusin, pwede sana akong ipamigay ng tatay ko sa mga kamag-anak namin nung sanggol pa lang ako. Pero hindi niya ginawa yun. Pinanindigan niya yung pagiging ama niya sa akin. At yun ang kaulugan ng isang tunay na lalaki. Nako, mukhang magkakasundo nga sila ng nanay ko. Kasi ganun din yung nanay ko eh. Nung iniwan siya ng tatay ko, pinanindigan niya rin yung pagiging nanay niya sa akin. Kakatuwa, no? Ang dami pala nating similarity. Oo, at isa na dun yung talent natin sa pagkanta. Pero seryoso, salamat bro ha. Salamat saan? Kasi sobrang solid ng samahan natin. Nandyan ka parati para damayan ako. Eto pinapangako ko sa'yo bro. Walang makakasira sa samahan natin. I love you bro. Pakis nga. Sapakin kita dyan eh. Ayoko na talaga. Nasusuka na ako eh. Uwi na tayo. Sobrang killjoy naman ito. Tiisin mo na muna yan. Oh, etong pulutan oh. Hindi ko na talaga kaya bro. Uuwi na ako. Ako na magbabayad nitong in-order natin. Hindi na nga pala ako nasusuka. Ano nga ulit yung number mo? Saan ko na dito sa videoke? Yan tayo eh. Huwag kang mag-alala, titiisin ko na lang. At isa pa, hati na rin tayo sa bayad. Ba't ko naman iaasa sa iyo yung bayad? Eh pareho lang naman tayo na nagtatrabaho. Yun! Papadudod si Migs na talaga yung kasama ko sa lahat ng bagay. Hindi siya yung tipo ng kaibigan na iiwanan ka kapag nahihirapan ka. Siya yung klase ng tao na kahit may pinagdadaanan siya ay hindi kanya pababayaan. At ganon din naman po ako sa kanya, Papadudod. Para ko na siyang kapatid at gagawin ko rin ang lahat para sa kanya. At isa pa ay magkalapit lang din kasi ang bahay namin. Kaya hindi kami nahihirapan kapag kailangan namin ang isa't isa. Ang totoo niyan ay nalulungkot ako para kay Migs kasi hindi siya yung tipo ng tao na nag-o-open up tungkol sa tatay niya. Pero tuwing nagiinuman kami ay bigla na lamang siyang magrarant tungkol sa tatay niya. At naiintindihan ko naman siya, Papadudod. Kasi hindi naman nagkakalayo yung kwento ng buhay namin. Parehong tinakasan ng tatay ni Migs at ng nanay ko ang mga responsibilidad nila sa amin.
Ang totoo po niyan ay asar na asar ako noong unang malaman ko na nasa Iloilo na pala ang nanay ko kasama ang bago niyang pamilya. Sobrang naiinis ako kasi ang kapal naman ng mukha niya na umasta na parang wala siyang iniwang anak dito sa Maynila. Pero kinaya naming pareho ni tatay na wala ang nanay ko. At sigurado ako na hindi na namin siya kakailanganin kailanman. At ganoon na lang din yung sinabi ko kay Mix na hindi na niya kailangan ng tatay niya kasi nakayanan niya na mabuhay na hindi humihingi ng tulong sa tatay niya. Lumipas nga po ang ilang linggo at wala namang nagbago sa buhay ko. Kayod sa trabaho tapos uuwi para makapagpahinga. Tapos kinabukasan ay magtatrabaho na naman. At ganoon din ang naging sistema ng buhay ni Mix. Hanggang isang araw. Nagbago po ang lahat ng dynamics. Nasa trabaho ako nang mabalitaan kong naaksidente ang tatay ko sa construction site na pinagtatrabahuhan niya. Sobra po akong nataranta ng araw na yon. At ang pinakamasakla pa ay wala akong sapat na ipon para ipagamot siya. Pero wala akong ibang choice kundi ang ipa-admit siya sa ospital. Mawala na po ang lahat sa akin, Papa Dudut. Wag lang po ang tatay ko. Habang tumatagal ay tumataas ang bayarin sa ospital. At wala na rin akong kinikita dahil nagpaalam po ako sa amo ko na hindi na muna ako makakapag-duty kasi kailangan kong bantayan si tatay sa ospital. Hindi na rin ako nagparamdam kay Mix kasi ayaw ko na siyang abalahin pa. Oo, kasangga ko siya sa lahat ng laban sa buhay, pero may mga pagkakataon talaga na mas pipiliin ko na lamang na solohin ang problema ko kaysa maging pabigat sa ibang tao. Aaminin ko na ma-pride akong tao at yung ayoko sa lahat ay yung kinakaawaan ako. Pero dumating din yung pagkakataon na hindi ko na talaga kinaya pa. Kaya naman nakapag-decide ako na tawagan si Migs at hilingin sa kanya na dalawin ako sa ospital, Papa Dudut. Bro, kumusta ka na? Dito na lang tayo sa labas mag-usap. Nagpapahinga pa kasi si tatay sa loob. Sige. Bro, may papakiusap sana ako sa'yo eh. Bakit? Ano yon? Pwede ba ako makairam ng pera sa'yo kahit konti lang? Pasensya ka na talaga ha. Pero walang-wala kasi ako ngayon eh. Pero promise, babayaran kita kapag nakabalik na ako sa trabaho. Mabuti na nga lang at napakiusapan ko pa yung boss ko na huwag akong tanggalin sa trabaho habang nandito pa ako sa ospital. Sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha, pero hanapin mo na lang kaya yung nanay mo sa Facebook. Tapos humingi ka na rin kaya ng tulong sa kanya. Matagal na kaming kinalimutan ni Nanay, Migs. Kung ayaw mo akong pairamin, di ba ali na lang? Gagawan ko na lang ng paraan to. Uy, ito naman. Tampo agad. Kung ayaw mo lapitan yung nanay mo, hindi naman kita pipilitin eh. Suggestion lang yun bro, okay? Suggestion lang. At isa pa, naiintindihan kita kasi ganun din naman ako eh. Kung sakali man na mangyari sa nanay ko yung nangyari sa tatay mo eh, hindi rin ako hihingi ng tulong dun sa tatay ko, no? Pasensya ka na kung napagtaasan pa kita ng boses. Sorry, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko eh. Pambihira ka naman kasi. Ba't di ka tumawag ka agad sa akin? Kung hindi pa ako sinabihan ng kapitbahay natin, hindi ko pa malalaman na naaksidente na pala yung tatay mo. Kilala mo naman ako eh. Yung ayoko sa lahat, yung kinakaawaan ako. Pero wala na talaga akong choice kasi tumataas na yung bill ni tatay dito sa ospital. O yan, 10,000 yan. Sa'yo na yan. Seryoso ka? Ang laking pera nito ah. Ibibili ko sana ng mga bagong damit at sapatos yan. Pero di bali na lang, sa'yo na yan. Sige na, tanggapin mo na. Bro, salamat talaga. Pero hindi, babayaran kita. Hulugan ko to. Tigas naman ang ulo mo eh. Sinabi nang sa'yo na yan. Alam mo naman na parang kapatid na yung turing ko sa'yo, di ba? The best ka talaga. Hindi ko alam kung anong ginawa ko para magkaroon ng kaibigan na tulad mo. Huwag ka na magdrama dyan. Baka maiyak lang ako sa'yo. Nga pala, saan ka naman nakakuha ng ganito kalaking pera? Nag-overtime ka ba sa talyer? Nako, alam mo naman na barya-barya lang yung kinikita ko sa talyer eh. So saan ka nakakuha ng ganito kalaking halaga? May sideline ka? Baka pwede mo naman akong i-refer oh.
Gusto mo ba talagang malaman kung saan ko nakuha yung ganyan kalaking pera? Oo! Halika dito, lumapit ka sa akin. Ibubulong ko sa'yo. May pinupuntahan akong bar pagkatapos ng shift ko sa talyer, bro. At maraming silahis na, alam mo na, nagbibigay ng pera kapalit ng good time. Seryoso ka? Kailan mo pa ito ginagawa? Noong nakaraang linggo lang. Pambihira ka, bro. Hindi ka ba mapapahamak dyan? Sa hirap ng buhay ngayon, wala akong choice. Mamamatay kami pareho sa gutom ng nanay ko kung yung sahod ko lang sa talyer ang aasahan ko. Pero lilinawin ko lang sa'yo, walang pilitan to ha. Pwera na lang kung interesado ka. Ayoko. Baka mapahamak lang ako dyan. Mukha ba ako napahamak? Sandali lang, may papakita ako sa'yo. Ito yung bago kong cellphone, bro. Pambihira. Patingin nga. Ito yung bagong labas na model ah. Ito yung palagi ko nakikita sa Facebook. 60,000 yung presyo nito. Nako, barya lang yan dun sa katransaksyon ko. Nakita niya kasi na kakarag-karag na yung luma kong cellphone. Kaya ayan, binilhan niya ako ng bago. So ano, atras ka pa ba? Kung sakaling bigyan ako ng ganito kamahal na cellphone, pwede ko rin to ibenta para may pambayad na ako dito sa ospital. Pero, hindi ko talaga kaya. Di bali na lang. Bro, maniwala ka sa akin. Wala pa yan sa kalahati ng pwede nilang ibigay sa'yo. Basta gagalingan mo lang. Loko ka. Sapakin kita dyan eh. Akala ko ba walang pilitan ha? Sayang lang kasi ang gwapo mong yan. Sigurado ako na hindi ka mahihirapan. Sobra akong nabigla sa mga sinabi sa akin ni Migs, Papa Dudut. Akala ko po kasi ay sa mga teleserye o sa TV lamang nangyayari ang mga ganong klase ng sitwasyon. Yung binabayaran ka ng malaking halaga kapalit ng pagsama sa ibang tao. Pero nangyayari pala talaga siya sa totoong buhay. Sobrang inosente ko po ng mga panahong yon at hindi ko talaga inaasahan na papasukin ni Migs yung ganong klase ng sideline. Aaminin ko noong una ay hinusgahan ko siya, pero habang tumatagal ay na-realize ko naman na wala namang masama doon basta't pareho kayong may kasunduan ng makakatransaksyon mo. Pero ayoko pa rin talaga, Papa Dudut. Kasi hindi ko kayang makipagsiping sa isang tao na hindi ko namang kilala. Akala ko po ay magagawan ko ng paraan yung bill sa ospital ni tatay pero mas lalo pang lumala ang sitwasyon. Nang isa-isa nang pumunta sa bahay namin yung mga katrabaho ni tatay sa construction. Doon ko po napag-alaman na may utang pala si tatay sa kanila at ngayon ay naniningil na sila ng bayad. Nalaman ko rin po yung perang inuutang ni tatay sa mga katrabaho niya ay ginagamit pala niya sa pagsusugal. Hindi ko po akalain na nagsusugal pala siya at hindi ko po malalaman kung hindi pa dumating yung mga katrabaho niya sa bahay para maningil. Para po ako mababaliw sa dami ng problema ng mga panahong yon. Bumalik po ako sa trabaho ng mga panahong yon at pagkatapos ng shift ko, dumidiretso ako sa ospital para bantayan si tatay. Yung bahay naman namin ay pinaubaya ko na kay Migs, mabuti na lamang at mapagkakatiwalaan ko siya. Pero kahit na anong kayod ko ay kulang na kulang pa rin ang sahod ko para pambayad sa ospital at para bayaran ang mga pinagkakautangan ni tatay. Sa totoo lang, parang gusto ko nang sumbatan si tatay kasi sobrang bigat na mga problema ang iniwanan sa akin. Pero hindi ko siya magawang sumbatan kasi hindi naman po siya nagkulang sa akin bilang ama. Medyo naiintindihan ko rin po kung bakit siya nagsugal ng palihim. Kami po kasing mga mahihirap ay araw-araw kami naghahanap ng paraan para makaahon sa buhay. At kahit na anong kayod namin ay parang hindi pa rin namin maabot yung buhay na gusto naming maranasan. Kaya minsan yung iba sa amin umaasa na lamang sa swerte o sa sugal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumating ang araw na kinailangan ko talagang lunukin ang pride ko, Papa Dudut. Nag-Facebook ako at nag-message sa nanay ko na ngayon ay nakatira na sa Iloilo. Nagbabaka sakali ako na baka matulungan niya ako at mapadalhan ng pera. Kasi hindi ko na talaga kayang pasanin lahat ng responsibilidad na iniwan ni tatay. Gustong gusto ko na talagang mabayaran ng buo yung bill ni tatay sa ospital at pati na rin yung mga inutangan niya. Di bali na pong mahirap basta wala lang utang.
Pagkalipas ng ilang araw ay nakatanggap ako ng message mula sa nanay ko. Pero imbis na gumaan ang loob ko, Papa Dudut, ay mas lalo lamang itong bumigat. Ipinagduldulan niya lang sa akin na masaya na siya sa buhay niya ngayon kasama ang bago niyang pamilya. At ayaw na raw niya akong makausap. Galit na galit po ako noong araw na yon. At hindi ko na napigilan ang sarili ko na umiyak. Hindi nagparamdam ang nanay ko sa akin ng ilang taon at ni minsan ay hindi kami humingi ng tulong sa kanya. Pero nagawa niya pa ring ipamukha na parang wala akong kwentang anak at noong araw na yon ay isinumpa ko na hindi ko nakakausapin ang nanay ko at pati na rin yung mga taong may kinalaman sa kanya. At noong araw na yon ay doon ko na napag-isipan na siguro ay eto na yung senyales ko para tanggapin ang inaalok ni Migs. Nadala ako sa bugso ng damdamin kasi naisip ko noon na wala nang mas nakakahiya pa kesa sa tanggihan at kamuhian ako ng sarili kong ina. Kaya naman nilubos-lubos ko na yung pagluno ko ng pride ko, Papa Dudut. Pumunta po ako sa bahay ni Migs at doon ko na ikinuwento sa kanya ang desisyon ko na tanggapin ang alok niya. Dito ko na naisip na baka eto na rin ang sagot sa lahat ng problema ko, Papa Dudut. Bro, halika, pasok! Salamat ha. Pasensya na kung biglaan. Ano ka ba? Goods lang kasi yung nanay ko namamalengke. Kaya solong-solo natin tong bahay ngayon. Nga pala, kumusta na yung tatay mo? Okay na ba siya? Ayun, nasa ospital pa rin. Pero nagpapagaling na. Mabuti naman kung ganon. Pero bro, mas lalo lang ako namomroblema ngayon eh. O bakit? Ano nangyari? Paano ba naman kasi tong si tatay? Hindi niya sinabi sa akin na nabaon na pala siya sa utang. Kaya eto, ako ngayon yung sinisingil ng mga inutangan niya sa construction. Kaya pala. Ha? Naalala mo ba nung isang araw na pinabantay mo ko sa bahay niyo? May lalaking sobrang galit habang hinahanap yung tatay mo. Pero hindi ko na masyadong pinansin kasi akala ko lasing lang. Pasensya ka na talaga kung pati ikaw nadadami na sa problemang ginawa ng tatay ko. Wala yun. Umalis din naman kaagad yung taong yun eh. Natakot ata kasi pinagtitinginan na siya ng mga kapitbahay nyo habang nagsisisigaw siya sa labas ng bahay nyo. So, ano nang balak mo ngayon? Kailangan ko na talagang mabayaran yung bill sa ospital at yung mga pinagkakautangan ni tatay sa lalong madaling panahon para matapos na tong problema ko. Ilang gabi na rin kasi akong hindi nakakatulog ng dahil lang dito. Bro, pasensya ka na ha. Pero wala akong maibibigay sa iyo ngayon eh. Yung natitirang pera ko kasi, naibigay ko na kay nanay. Wala akong balak mangutang o mangingi sa'yo ng pera. Ha? Tinatanggap ko na yung inaalok mo sa akin nung nakaraan. Jed, ikaw ba talaga yan? Sino ka? Anong ginawa mo sa kaibigan ko ha? Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo. Seryoso nga. So anong nakain mo at nagbago yung isip mo? Tinanggap ko yung advice mo nung nakaraan. Nagchat ako sa walang kwenta kong nanay. Ops, sandali lang. Oh, bakit? Oh, eto, 1 litro ng beer. Binili ko yan nung isang araw. Pambihira, ba't may beer ka? Iniinom ko yan tuwing tinatalakan ako dito sa bahay. Puro kakalokohan. Hindi ka na talaga nagbago. O eto, shot ka muna. Salamat. Sarap. Sige lang, magkwento ka lang dyan. Ayun na nga, ipinamukha niya lang sa akin na may bago na siyang pamilya at ayaw niya na raw ako makausap. Ibang klase din talaga. Alam mo yung nanay mo, tatay ko? Wala silang pinagkaiba eh. Ang dapat sa mga yan, binabalatan ng buhay. Hayaan mo na lang. Wala din namang mangyayari kung iisipin pa natin sila. Huy, saglit. Balik tayo. Seryoso ka? Tinatanggap mo na yung inaalok ko sa'yo nung nakaraan? Oo, bakit? Ayaw mo ba? Hindi naman sa ganon. Nakakapanibago lang kasi. Kilala kita, sobrang taas kaya ng pride mo. Hindi ikaw yung tipo ng tao na basta-basta na lang babawiin yung mga salitang nabitawan mo na. Hindi mababayaran ng pride na yan ang bayarin ko sa ospital at yung mga inutangan ng tatay ko. At isa pa, harap-harapan yung pinagduduldulan ng nanay ko sa akin na wala akong kwentang anak. May masasakit pa ba dun? Lugmok na nga yung pride ko.
Baka isa. Kulang to. Huy, dahan-dahan. Baka malasing ka kagad niyan. Gusto ko makalimot. Pabayaan mo ko. Pero huwag kang mag-alala bro. Kasi sa susunod, imported na wine na yung iinumin natin. Konting lambing ko lang dun, magbibigay na kaagad yun. Ganun kadali? Wala ka bang bilib sa akin? Alam mo ikaw, dapat bawas-bawasan mo na yung pagkamahiyain mo. Kung gusto mo makuha ang lahat ng gusto mo, dapat kapalan mo na yung mukha mo. Dapat sagarin mo na. Ano ulit yung sasagarin? Sira! Pero siguraduhin mo na hindi ako mapapahamak dyan ha. Ngayon ka pa ba panghihinaan ng loob? Ano ka ba? Ako bahala sa'yo. Ituturo ko sa'yo lahat ng kailangan mong malaman. Easy man ito, promise. Papatulan ko na yan. Wala nang atrasan to. Nang gabing yon ay dinala ako ni Mig sa bar na madalas niyang tambayan. Sobra akong kinabahan kasi bagong mundo ang tatahakin ko, Papa Dudut. Aaminin ko na gustong gusto ko nang kumalas noon pero tuwing naiisip ko ang mga problema ko sa pera, nawawala rin yung kaba ko. Mabuti na lang talaga at nandun si Migs para tulungan ako. Pero hindi rin nagtagal si Migs sa bar kasi may lalaking nag-book ng hotel at mukhang sobrang interesado sa kanya. Mas lalo tuloy akong kinabahan ang kailangan na niyang umalis. Pero pinilit niya akong manatili at binigyan pa ako ng pera para may pambili ng drinks habang naghihintay. Grabe, Papa Dudut. Nagmukha akong tuod sa bar ng panahon na yon. Nag-online games na lamang ako habang umiinom para hindi ako mabagot agad. Habang tumatagal ay napagtanto ko na baka sinuwerte lang talaga si Migs sa mga lumalapit sa kanya pero makalipas ang ilang oras, may lumapit na rin sa akin na lalaki. May itsura siya, nasa 40s at mukhang may kaya sa buhay. Nagalok siya na bilhan ako ng drinks at pumayag naman ako. Nagkwentuhan kami at tinanong niya kung ilang taon na ako. Saan ako nakatira, may mga simpleng tanong lamang. Pero habang tumatagal ay mas lumalalim na yung mga tanong niya. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa mga personal na bagay at hindi nagtagal ay dinala na niya ako sa kotse niya. Nag-drive siya at nag-park kami sa isang liblib na lugar. At doon na may nangyari sa amin. Kitang-kita ko na nagustuhan niya yung ginawa ko sa kanya at bilang pasasalamat ay binigyan niya ako ng 5,000 pesos. Kinuha rin niya yung number ko. Grabe, Papa Dudut. Sa trabaho ko sa restaurant ay baka nga hindi ko pa makuha yung 5,000 sa isang linggo. Tapos nung gabing yon ay hindi pa umaabot ng 5 oras ay naka 5,000 na ako. Lumipas ang ilang linggo at nagpatuloy yung arrangement namin. At lumaki na rin nang lumaki yung pera na natatanggap ko sa kanya. Nang ikinuwento ko sa kanya ang kalagayan ng tatay ko ay hindi siya nagdalawang isip na bigyan pa ako ng pera. At doon na nga mas gumaan ang buhay ko. Nabayaran ko na po ng buo ang hospital bills ni tatay at pati na rin yung mga pinagkakautangan niya. At noong nagkapera na ako ay naisipan kong yayain si Mig sa bahay. Bumili ako ng mga mamahaling alak bilang pasasalamat na rin sa kanya. Kasi kung hindi dahil kay Migs, baka nabubog na ako ng mga inutangan ni tatay at baka mas lalo pang lumaki ang bayarin ko sa ospital, Papa Dudut. Aba, mukhang big time ka na ngayon ah. Siyempre naman. Alam mo bro, masaya ako para sa'yo kasi hindi ka na namumroblema ngayon. Tinan mo nga yung mukha mo, di hamak na mas maaliwalas na, di tulad doon nakaraan. Salamat talaga ha. Kung hindi dahil sa'yo bro, baka tuluyan na ako napatay ng mga pinagkakautangan ni tatay. At kung hindi dahil sa'yo, malamang mas malaki na yung babayaran ko sa ospital ngayon. Maliit na bagay, basta ikaw. So ngayong wala ka ng problema, anong balak mo? Itutuloy mo pa rin ba yung ginagawa mo o titigil ka na? Anong titigil? Saglit lang, may papakita ako sa'yo. Kukunin ko lang. Ano yan? Eto, may bago na akong cellphone bro. Uy hanep, patingin nga. Astig, pareho na tayo ng cellphone. Inggit na inggit kasi ako dun sa cellphone mo eh. Kaya yan, nagpabili na rin ako. Gaya-gaya ka talaga.
Sana nagpabili ka na lang ng motor. Okay na ako dito sa cellphone. Mukhang namimihasa ka na talaga. So ano nga? Wala ka nang balak tigilan yung ginagawa mo, no? Bala ko na nga mag-resign sa restaurant na pinapasukan ko sa Makalaway. Sabi naman sa'yo, di ba? Di hamak na mas malaki yung kikitain natin dito. Ang sabihin mo, bad influence ka lang talaga. Hoy! Kung hindi dahil sa bad influence na to, malamang hanggang ngayon pinagtitiisan mo pa rin yung cellphone mong mumurahin. May point ka naman. Kamusta nga pala yung lalaking nagkagusto sa'yo? Mayaman ba? Mayaman bro, legit. At ang gara ng kotse niya. Tapos hindi siya umaayaw tuwing nangihingi ako ng pera. Sana pala ako nalang yung nakabingwit dyan. Kasi yung nagkagusto sa akin mukhang nauubusan na ng pera eh. Paano ba naman? Nung humingi ako ng pera nung nakaraan, 1,000 lang yung binigay sa akin. Hayaan mo na. Parang dagat lang yan. Minsan high tide, minsan low tide. Expert na expert ah. Sa susunod, ako na to magpapaturo sa'yo kung paano makabingwit ng big time. Sira. Pero seryoso, sa tingin ko, okay na ako sa ganitong klaseng buhay. Kasi mabait naman yung nagkagusto sa akin eh. Tapos, ayaw niya yung nakikipagtalik ako sa iba. Ayos yun, di ba? Para safe daw. Buti ka pa nga. Kasi yung sa akin kung sino-sino na lang yung pinapatulan eh. Halatang uhaw na uhaw. Mabuti na lang talaga at palagi ako nag-iingat. Ay, nga pala bro, baka pwede mo naman akong i-refer dyan sa kakilala mo. Swerte-swerte mo naman. Hindi mo na kailangan maghanap ng iba para lang magkapera. Malabong mangyari yan. Patay na patay kasi sa akin yun eh. Yabang neto. Ano ba itsura nung nabingwit mo ha? Baka nakita ko na yan sa bar dati. Palaging nakasalamin, may balbas, palaging nagsusuot ng may kwelyo, tapos naka-black na pants at sapatos. Ha? Sino kaya yan? Wala ako nakikitang ganyan sa bar. Di na ako magtataka kasi nung tinanong ko siya kung palagi siyang tumatambay sa bar, ang sabi niya first time niya lang daw sa bar na yun. Kapag sinaswerte ka nga naman oh, first time mo din sa bar na yun nung gabing yun. Pero nakabingwit ka kagad ng mayamang paninindigan ka. Kung swerte ako, swerte ka rin. Kasi kung anong meron ako, meron ka rin. Solid tayo, di ba? Solid forever bro. Basta kapag yumaman ka na, wag mo akong kakalimutan ha. Bro, nung mga panahong walang-wala ako, nung mga panahong nalulungkot ako sa pagkawala ni nanay, at nung mga panahong lugmok na lugmok ako sa problema, ikaw yung laging nandyan para sa akin. Siyempre, hindi kita makakalimutan. Thank you bro, love you. Nga pala, bago ko makalimutan, may binili nga pala ako para sa'yo. Ano na naman yan? Eto, bumili nga pala ako ng mamahaling casing para sa cellphone natin. 2 yan, isa sa'yo at isa sa akin. Uy, mukhang mamahalin nga. Thank you bro, the best ka talaga. Sandali lang, meron pa nga akong ano dito eh. O ayan, power bank. Para din sa akin to? Hindi, gusto ko lang ipagyabang. Joke lang, sa'yo talaga yan. Nak, sa sensado. At tuluyan na nga akong nilamon ang sistema ng panahong yon, Papa Dudut. Aaminin ko na naging bulag ako sa mga bagay na nakamit ko. At sa mga pagkakataong yon ay parang nakalimutan ko na ang mga prinsipyo ko. Nasilaw ako sa lahat ng natamo ko, sa pera at sa mga material na bagay. Pero sa kabila ng lahat ng yon ay nagpapasalamat pa rin ako kay Migs. Kung hindi dahil sa kanya ay baka hindi ko pa nabayaran ang mga utang ni tatay at baka mas lalo pang lumaki ang problema ko sa buhay. Lumipas nga ang ilang linggo at nagpatuloy ang pakikipagkita at transaksyon ko sa lalaking nagbibigay sa akin ng pera. Akala ko noon ay ganito lang pala kadali ang buhay. Kung iahalin tulad ninyo po sa online game, para ko nakahanap ng cheat code o hack na nagpapadali ng lahat. Pero isang gabi habang may nangyayari sa amin sa kotse niya at inaabot niya sa akin ng pera ay may napansin ako sa wallet niya. Sa isang sulyap ay nakita ko ang isang larawan ng pamilya. May kasama siyang babae at bata at bigla akong kinabahan at naramdaman ko yung bigat ng konsensya ko. Hindi ko po inaasahan na sa mga oras na ito habang tinatanggap ko ang pera at pinagpapatuloy ang mga bagay na hindi ko akalaing darating sa buhay ko ay may nasisira na pala akong pamilya. Kung tutuusin,
May mga taong nagmamahal sa kanya na posibleng masaktan kapag nalaman nila ang ginagawa namin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at kinumpronta ko siya tungkol sa picture na nakita ko sa wallet niya. Tumawa lamang siya at sinabing hiwalay na raw sila ng asawa niya. Noong tinanong ko kung nasaan ang asawa niya, sinabi niya na nasa mabuting kalagayan na raw at ganoon din ang bata. Kaya hindi ko daw dapat ipag-alala kung may nangyayari sa amin. Nakaramdam po ako, Papa Dudut, ng kaunting ginhawa. Nang gabi ding yon na pagkatapos kong itanong sa kanya ang tungkol sa pamilya niya, hindi na ako nangulit pa. Tumahimik na lamang ako, Papa Dudut. Sa totoo lang ay takot ako na kung magsalita pa ako ay baka magbago ang lahat at mawala na ng tuluyan ang pinagkakakitaan ko. Nang mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dumating na sa puntong nakapag-ipon na ako ng sapat na pera at unti-unti ko na ring napapagawa ang bahay namin. Kasabay nito ay unti-unti na rin gumaling si tatay. Ang saya ko talaga, Papa Dudut, dahil hindi na lang ako nakakabili ng gamot para sa kanya, kundi pati na rin yung mga simpleng pangangailangan niya. Kaya naman talagang nararamdaman ko ang pag-asenso ko sa buhay kahit papaano. Pero sa kabila ng mga magagandang pagbabago sa buhay ko ay napansin ko na unti-unti rin na nade-depress si Migs. Napapansin ko kasi yung mga post niya sa Facebook at talagang nararamdaman mo na may pinagdadaanan siya. At nung hindi na niya sinasagot ang mga tawag at messages ko ay talagang nag-worry na ako. Isang araw ay nag-decide akong pumunta sa bahay nila at nandun ang nanay niya at nang tinanong ko kung nasaan si Migs ay sinabi niyang madalas na lang daw na natutulog ito. At isang beses sa isang araw na lang daw kumain. Nag-worry ako lalo at nagtanong ako sa nanay ni Migs kung ano ang nangyayari. Pero kahit yung nanay niya mismo ay hindi alam kung ano ang nangyayari kay Migs. Alam ko na may mga pagkakataon sa buhay na ang isang tao ay kailangang mapag-isa para makapag-isip. Kaya't napag-isipan ko na siguro ay kailangan lamang ni Migs ng oras para magpahinga at makapag-reflect. Pero dumaan ang isang linggo at wala pa ring pagbabago sa kalagayan niya. Nang pumunta ulit ako sa bahay nila ay ganoon pa rin ang sitwasyon. Si Migs palaging nakahiga lang sa kama at bihira pa rin kumain. Noong araw na yon ay hindi na ako nakatiis pa kaya nag-decide ako na bumili ng pagkain mula sa isang kilalang restaurant at nag-take out ako. Pagkatapos po noon ay bumalik ako kaagad sa bahay nila. Nang makarating ako ay hindi ko na pinatagal pa at pumasok na ako sa kwarto ni Migs. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko pero ang gusto ko lang mangyari ay yung maramdaman na nandyan lang ako para sa kanya. Kahit na hindi ko pa alam kung paano ko siya matutulungan. Gusto ko lang na maramdaman niya na hindi siya nag-iisa, Papa Dudut. Bukas yan. Bro, may dala akong pagkain. Bumili ako ng lechon manok. Alam kong paborito mo yan. Oh, eto. Ilalapag ko na dito sa mesa ha. Sige na, kumain ka na. Wala akong gana. Ano ba kasing nangyayari sa'yo ha? Nung nakaraang linggo pa ako chat ng chat at tawag ng tawag sa'yo pero ni minsan hindi mo ako sinagot. Pati yung nanay mo wala na rin alam sa mga nangyayari sa'yo. Pabayaan mo na muna ako. Gusto ko mapag-isa. Bro, alam mo naman na nandito lang ako parati para sa'yo, di ba? Sige na, kung ano man yung bigat na dinadala mo, sabihin mo na sa akin. Makikinig ako. Ano bang hindi mo maintindihan sa gusto ko mapag-isa ha? Ang kulit mo rin eh. Sige, sumigaw ka pa. Huwag mo hayaan na lamunin ka ng depression mo. Ilabas mo yan. Gusto mo talagang malaman yung problema ko ha? Galit na galit ako sa tatay ko. Nag-message ako sa kanya sa Facebook nung nakaraang linggo at tinawagan niya ako. Pero ang sabi niya sa akin, wag ko na daw siyang gambalain kasi masaya na daw siya sa buhay niya. Alam ko naman na nandyan si nanay para sa akin pero kasi ang sakit-sakit eh.
Ang sakit-sakit nung tinutulak kang papalayo ng sarili mong tatay. Maliit pa ako nung huli niya akong nakita, bro. Ano? Hindi man lang ba siya na-curious kung kumusta na yung anak niya? Hindi man lang ba sumagi sa isip niya na may anak na nangungulila sa pagmamahal niya? Bro, Tana. Naiintindihan kita kasi pinagdaanan ko rin yan sa nanay ko. Pero kinaya naman natin na wala sila, di ba? Yun na nga eh. Wala silang ambag sa mga buhay natin. Pero bakit nangungulila pa rin ako sa pagmamahal ng isang ama? Kung alam ko lang na masasaktan ako ng ganito, sana pala, hindi na lang ako nag-message sa kanya sa Facebook. Eh, ikaw naman kasi. Dapat simulat sa pool pa lang, nilabas mo na yung kinikimkim mong sama ng loob sa tatay mo para hindi ka na nasasaktan ng ganito. Buisit naman kasi na buhay to eh. Ang kapal din naman ang mukha niya para ipamukha sa akin na wala akong kwentang anak. Eh kung tutuusin, siya tong walang kwentang tatay. Gusto mo ipabarang natin yung tatay mo? Naniniwala ka doon? Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan, di ba? Isasabay ko na rin yung nanay kong walang kwenta. Malay mo, baka bigyan pa tayo ng discount ng mambabarang. Si Raulo. Pero, thank you bro ah. Napagaan mo yung pakiramdam ko. Dapat hindi lechon manok yung dinala ko eh. Dapat alak. Pass na muna ako dyan. Nakainom na ako kagabi. Sumasakit pa nga tong ulo ko. Ibang klase. Ba't di mo ako niyaya? Para ka namang others eh. Pasensya ka na. Gusto ko lang talaga mapag-isa ng mga oras na yun eh. Naiintindihan ko naman. Pero, wag mo na akong tatakutin ng ganun ha. Sana man lang nag-message ka para man lang at least alam ko na buhay ka pa pala. Oo na, sorry na talaga. Uy, ba't mukhang gigil na gigil ka? Bakit? Sino ba yung tumatawag ha? Eh sino pa ba? Kung hindi yung tatay ko na walang kwenta. Sagutin mo na lang kaya para hindi ka na nagkakaganyan. Ano ako, sira? Pagkatapos niyang sabihin sa akin na wag ko na raw siyang gambalain kasi mas masaya na siya na wala ako. Na hindi ko nga alam kung bakit pa tumatawag yung mokong na yan eh. Baka naman hihingi ng tawad sa'yo. Sagutin mo na kasi. Gusto mo sagutin ko? Saglit, kunin ko lang. Uy, gagi! Ba't mo naman hinagis yung cellphone? Ang mahal nun eh. Bahala siya sa buhay niya. Mabulok na sana siya sa impyerno. Jijingle ako. Diyan ka lang. Sira ulong yun. Pagdiskitaan ba naman yung cellphone? Sayang naman. Kunin ko na nga lang. Nagasgasan pa ata yung case na binigay ko sa kanya. Sandali lang. Mukhang pamilyar sa akin tong mukha na to ah. Hoy! Ba't hawak-hawak mo yung cellphone ko? Akin na nga yan. Huwag na huwag mong sasagutin yan kung hindi tatamaan ka sa akin. Tatay mo yung tumatawag sa'yo? Kakasabi ko lang, di ba? Pambihira. Kanina pa ring ng ring to ah. Utang na loob, kanina pa ako naririndi dito. Ayan. Dapat binlock ko na to eh. Bro. Sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha. Pero mukhang mabait na tao naman yung tatay mo eh. Hulaan ko. Nakita mo yung profile picture niya nung tumatawag siya no? Sus, wag ka magpapauto. Mukha lang siyang mabait pero yung ugali niyan mas masaol pa sa hayop. Pakiramdam ko nga nasuntok ko na yun kung sinabi niya yung mga sinabi niya sa akin sa harapan ko mismo. Ay, kumain na lang tayo. Lalamig na tong lechon manok. Sige. Sobra akong nagulat papadudot nang makita ko yung profile picture ng tumatawag kay Migs. Yung tatay ni Migs at yung lalaki na nagbibigay sa akin ng pera ay iisa lang pala. Alam kong marami sa mga kabarangay natin na magagalit sa sasabihin ko pero pinili kong itago kay Migs na tatay niya pala ang katransaksyon ko. Kasi natakot ako na baka mawalan ako ng pera. Aaminin ko na malaking tulong yung pera na ibinibigay niya sa akin at kung sakali mang magkagulo ay sigurado ako na sa kangkungan ako pupulutin. Lalo na't wala pa akong trabaho. Habang tumatagal ay mas lalong bumigat ang konsensya at naiilang ako sa pakiramdam. Kasi tatay mismo ng best friend ko ang pinatulan ko. Doon ko rin napagtanto na yung family picture na nakita ko sa wallet niya ay baby picture pala ni Migs. Siguro ay marami sa inyo ang hindi maniniwala pero hindi ko talaga nakilala
yung nanay ni Mig sa litrato kasi ang layo ng itsura niya noon kung ikukumpara mo sa ngayon. Parang ibang tao na siya ngayon kumpara doon sa nasa family picture. Habang patuloy kami sa pagkikita ng tatay ni Migs ay pasimple ko siyang tinatanong tungkol kay Migs. Inamin niya na ang dahilan kung bakit may picture ni Migs at ng nanay niya sa wallet niya ay para ipakita na hindi siya silahis tuwing nagtatangka siya o nagtataka yung mga katrabaho niya kung lalaki ba talaga siya. Sabi pa niya na wala na raw siyang balak na makipag-ayos kay Migs o sa nanay nito. Nung marinig ko yon, sobrang nalungkot ako para sa best friend ko, Papa Dudut. Tumagal pa kami ng ilang buwan sa ganitong setup pero doon ko na naisip na kailangan ko na talagang tapusin ang pakikipagkita ko sa tatay ng best friend ko. Ang totoo niyan ay tutol na tutol yung tatay ni Migs sa gusto kong mangyari kasi nahulog na daw ang loob niya sa akin. Pero nanindigan ako at tuluyan ko na talaga siyang iniwanan. Nakalikom na ako ng sapat na pera at gusto ko na ring magsimula ng bagong buhay. Hindi ko na kayang ipagpatuloy yung ginagawa ko dahil alam ko na tinatraidor ko na si Migs at diring-diri ako sa sarili ko tuwing naiisip ko yung ginagawa ko sa best friend ko. Doon ko na na-realize na sobrang halaga pala ng itama ang mga mali mo habang maaga pa. Kasi kung ipagpapaliban mo lamang ay baka hindi mo na rin mamamalayan na huli na pala ang lahat. Isang araw nang pumunta si Migs sa bahay ay niyaya niya ako na makipag-inuman at hindi ko akalain na mangyayari na yung matagal ko nang kinatatakutan, Papa Dudut. Andyan na! Sandali lang! Surprise! Oh, ano naman yung dala-dala mo? Ano pa ba? Eh di alak. Lika, shot tayo! Shh! Natutulog na si tatay sa loob. Dito na lang tayo sa labas ng bahay. Ganun ba? Sige. Himala! Dati, ikaw tong napakababa ng tolerance sa alak. Tapos ngayon, nag-aaya ka makipag-inuman? Anong nakain mo? May rason tayo para mag-celebrate ngayon, bro. Ano naman yun? Nakadilihensya na naman ako. 15 kyaw, bro. 15 kyaw. Ibang klase ka talaga. Kinupitan mo siguro yung tao, no? Grabe ka naman sa akin. Oh, eto. Sa'yo to. Inumin mo na. Salamat. Nga pala, kamusta yung sideline natin? Ang totoo nga niyan, titigil na ako. Maghanap na ako ng matinong trabaho bukas. Ha? Bakit? Sayang naman. Mukhang mapera pa naman yung nagkagusto sa'yo. Ayoko na, bro. Kung tutusin, yung mga utang ni tatay at pampa-ospital niya lang naman yung dahilan kung bakit ko pinasok ang ganitong klaseng trabaho. Pero ngayon na wala na akong problema, siguro oras na para magbagong buhay ako. Naks! Linis-linisan na. Kung sa ganon, sa akin na lang yung sugar papa mo. May picture ka ba nun? Pakita mo naman sa akin, oh. Para malaman ko kung mandidiri ako o hindi. Ano? Wag na, hayaan mo na yun. Damot talaga na ito. Uminom ka na lang. Sarap! Uy, hindi mo ba sasagutin yan? Hindi na. Nga pala, nag-resign na ako sa talyer. Oh? Ba't mo naman ginawa yun? Hindi din naman kasi malaki yung kinikita ko dun eh. Tas isa pa, ang sungit-sungit ng boss namin dun. Ba't ako magtitiis kung may choice naman ako, di ba? Ang hirap kasi dito sa atin. Istorbo naman oh. Sino ba kasi to? Patingin nga. Uy, akin na yan. Sandali lang. Tatay ko to ah. Ba't kausap mo yung tatay ko ah? Bro, magpapaliwanag ako. Yung tatay ko ba yung nagbibigay ng pera sa'yo ha? Magsalita ka! Kung hindi babasagin ko tong cellphone mo! Oo, pero tinapos ko na yung ugnayan ko sa kanya. Bro, maniwala ka. Hindi ko alam na tatay mo na pala yung katransaksyon ko. Ito ko lang nalaman nung pumunta ako sa bahay mo. Matagal mo na palang alam pero nilihim mo pa rin sa akin to. Ang lakas din ng loob mo, bro. Pinagkatiwalaan kita. Tinrato kita ng parang kapatid. Tapos ganito yung gagawin mo sa akin. Kaya ako nga tinatama yung mga pagkakamali ko, di ba? Sana wag mo naman akong husgahan.
Bro, di ba solid tayo? Intindihin mo naman sana ako. Oh, ayan na cellphone mo. Aalis na ako. Kung magtatagal pa ako dito, baka mapatay lang kita. Mix, sandali lang. Ako na nga tinatapos yung ugnayan sa tatay mo, di ba? Kasi unti-unti na ako nilalamon ng konsensya ko. Lalong-lalo na nung nalaman ko na anak ka pala niya. Kinuwento ko ang lahat-lahat sa'yo. Kung paano niya ako tinaboy. Tapos tatraidorin mo lang pala ako. Anong klaseng kaibigan ka, ha? Kinailangan ko lang ng pera. Sino ba sa atin yung hindi nangangailangan ng pera, ha? Kaya nga natin pinasok tong mundo na to eh. Kasi salat na salat tayo sa buhay. Pero yung hindi ko matanggap-tanggap ay yung paano mo nagawang tiisin yung pakikipagsiping sa tatay ko. Habang nagpapanggap ka na wala kang alam sa harapan mismo ng sarili niyang anak. Mix, simula pagkabata pa lang, magkaibigan na tayo. Kilala mo ako. Alam mo mismo sa sarili mo na hindi ako ganitong klaseng tao. Huli na ang lahat. Kung sinabi mo sa akin na mas maaga to, siguro napatawad pa kita. Pero hindi eh. Nagpakasaya ka sa piling ng sarili kong tatay. Napaka-ahas mong kaibigan. Kunwari ka pa nag-aalala ka sa akin. Pag-usapan naman natin ng maayos to. Ayaw mo talaga akong layuan, ha? Layuan mo ako! Kung hindi, mas malala pa dyan ang aabutin mo sa akin! Papadudot, ang dami ko pong tinamong galos noong araw na yon. Pati yung tatay ko ay nag-alala sa akin. Pero nagsinungaling ako at sinabi ko sa kanya na napagtripan lamang ako sa may kanto. Pero kahit na ang dami kong galos ay hindi ko pa rin makuhang magalit kay Migs kasi tama naman ang mga sinabi niya. Kasalanan ko rin kung bakit hindi ko siya sinabihan ng mas maaga tungkol sa mga nalaman ko. Sinubukan ko pong puntahan si Migs sa bahay nila pero hindi na niya ako kinangusap. Ang nanay na lamang niya ang humaharap sa akin pero mukhang walang alam ang nanay ni Migs ng mga panahon na yon. At nakita ko rin na blinak ako ni Migs sa Facebook. Mukhang pinutol na nga talaga ni Migs ang ugnayan naming dalawa. Ang totoo po niya ay sobra akong nanghihinayang kasi para ko na siyang kapatid. At kung maibabalik ko lamang ang panahon, sana'y hindi ko na lamang ginawa yung mga nagawa ko. Madaling kitain ang pera. Pero ang pagmamahal ng isang tunay na kaibigan ay mahirap hanapin. Kaya sa mga kabarangay natin dyan, kung may mahal kayo sa buhay, wag na wag kayong magsasawang iparamdam sa kanila na importante sila sa inyo at wag na wag nyo silang paglilihiman kung ayaw ninyong mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Sa ngayon po, Papadudot, ay nakahanap na ako ng trabaho bilang clerk sa isang kilalang convenience store at wala na rin akong balita kay Mix. Pero tuwing napapadaan ako sa bahay nila ay napapansin ko na palaging walang tao doon. Ang totoo niyan ay sobra akong na-curious kung ano nga ba ang kalagayan ni Migs at ng nanay niya pero mukhang hindi ko na talaga makukuha ang sagot sa mga katanungan kong yon. Kung sakali man po na may mga bagong kaganapan sa buhay ko ay makakaasa po kayo, Papadudot, na magpapadala ulit ako ng sulat sa inyo. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng opportunity para maikwento ko sa inyo ang isa sa mga pinakamasaklap na bahagi ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jed. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. May mga taong ayaw magbanat ng buto para kumita ng malinis na pera. Mga taong walang ibang kaya kundi ang dumepende sa iba. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang manggamit ng iba? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Paulo, 25 years old at isang proud sugar baby o baby boy ng mga matatandang babae o matrona. Madalas ay byuda ang mga target ko. At syempre required na may kaya sila sa buhay o maraming koneksyon para mapakinabangan ko. 19 years old ako noong nagsimula kong pakinabangan ang kagwapuhan at katawan ko. Para sa mga matronang magsustento sa akin. Come and go lamang din naman ang mga matronang ito, Papa Dudut. Minsan ay nakakahanap na sila ng mas bata sa akin o mas magaling lang talaga silang bulahin. Madalas naman ay nahuhuli lamang sila ng mga anak nila at tinututulan ang mga ginagawa nilang pagkuha ng aliw mula sa mga katulad kong sugar baby. Isa sa mga pinaka-loyal kong taga-sustento ang isa sa mga paborito kong matrona. Itago na lang po natin sa pangalang Marcia. 60 years old at kaedad lamang ng nanay ko. Sobrang galante ni Marcia. Lahat ng ituro ng uso ko ay bibilhin niya. Hindi pahirapan sa kanya kung anuman ang gustong ipabili ko. Mayaman naman kasi talaga siya. O mas magandang sabihin na mayaman ang naging asawa niya. Matagal na siyang byuda, maswerte lamang na iniwanan siya ng mga negosyo at iba pang mga yaman. Yun nga lang, Papa Dudut, ay wala silang naging anak. Kaya ang libangan ni Marcia, ako at wala nang iba pa. Pau-pau ko. Ay bakit na kasi maangot ang baby ko? Eh kasi naman. Wag na lang pala, nakakahiya. Ngayon ka pa ba nahiya sa akin? Eh nakita ko na ang lahat sa'yo eh. Uy, wag maingay. Baka marinig ng iba. Maingit pa bigla. Iinggitin ko talaga sila. Kasi wala silang baby boy na pinagpala na makinis pa. Nawawala na nga ang kinis ng balat ko dahil sa stress eh. Ay, hindi na to kaya ng moisturizer lang. Ay bakit ba kasi? Ano bang kailangan ng pau-pau ko? Ay, wag na. Sasarilihin ko na lang to. Ay, wag namang ganun. Ano bang kailangan mo? Sunscreen from Korea o Japan? Meron ako nun. Gusto mo bang magpa-body scrub? Hindi yan ang kailangan ko eh. Ano nga? Nai-stress kasi ako, baby. Paano ba naman? Malapit nang kumupas yung mga t-shirt ko, kakalaba. Wala na rin sa uso. Hirap na ako mamili ng isusuot kada aalis ako. Yan lang ba ang problema mo? After ng meeting ko mamaya, pagsha-shopping kita. Hindi dapat kumukupas ang damit ng baby ko. Kasalanan ko rin naman. Kasi palagi ako naglalaba. Hand wash pa. Nai-stress na naman ako bigla. Tingnan mo naman itong mga kamay ko. Hawakan mo. Ay, ang lambot naman ng kamay mo. Hindi na nga malambot ang mga kamay ko eh. Tingnan mo nga oh. Konti na lang kasing gaspang na ng talampakan ko yung mga palad ko. Dahil sa kakalaba ko to eh. Bakit kasi ikaw pa ang naglalaba?
Bakit hindi mo na lang ipalaundry? Ako na lang ang magbabayad. Wala kasi akong tiwala sa mga laundry shop. Baka mamaya mapag-interesan pa nila ang mga damit ko. Alam mo namang puro branded tong damit ko. Oo, alam kong branded yan. Ako kaya ang bumili lahat ng mga damit mong yan. O diba? Kaya nga sayang kung nanakawin lang sa laundry shop. Kaya sana, ang gusto ko, bagong automatic washing machine. Yung meron na ring dryer para hindi na ako magpiga. Saka para tuyo na agad yung mga damit ko. Naku, iyan lang naman pala ang kailangan mo. Hindi mo na lang ako diniretso. O sige, bibigyan kita ng perang pambili niyan. Yun! Thank you, my loves, The best ka talaga. Saka syempre, huwag mong kakalimutan yung bayad, para dun sa utility man na magkoconnect at mag-ayos ng washing machine sa bahay, ha? Oo, may kakilala ko. Ako nang bahala riyan. Huwag ka nang ma-stress. Mag-relax ka na para hindi na mag-dry ang skin mo, okay, baby? Ay, tsaka yung sunscreen na rin pala. Orderan mo na ako ng marami. Pero gusto ko yung galing Korea para opa ang datingan ko sa arawan. Noted sa lahat ng yan. At mamaya, mag-grocery na rin tayo para may stocks kayo ng nanay mo sa bahay ninyo, okay? Ay, kahit kami na lang ni nanay ang mag-grocery. Idagdag mo na lang sa allowance ko. Kasi banding kasi namin ni nanay yung pamimili. Alam mo naman na bihira na kami magkasama kasi palaging ikaw yung uuna ko. Kaya bigyan mo na lang ako ng pera pang grocery. Kami nang bahala ni nanay doon. Love you. Uy, yung pambili ng washing machine Naalala ko ang unang gig ko sa pagiging sugar baby. Isang matandang babae na meron pang asawa. Meron namang basbas mula sa baldado niyang asawa ang pagkakaroon niya ng sugar baby. Kaya hindi ako masyadong nag-guilty noon. Pero sa unay, mandidiri ka talaga kung hindi ka pa sanay sa ganong kalakaran. Pikit mata ko na lamang na tinanggap ang gustong ipagawa sa akin ng unang naging sugar mommy / matrona ko. Kapalit naman kasi noon ay pera. Malaking tulong ang perang kinikita ko sa pang-sugar mommy para sa amin ng nanay ko. Papadudod hindi malaki ang mga unang kinikita ko noon dahil nagsisimula pa lamang akong bumuo ng pangalan ko sa industriya ng sugar babies. Pero sapat naman na yon para masustentuhan ang mga pangangailangan namin ni nanay noon. Kami na lamang kasi ang magkasama sa buhay. Sa pagkakatanda ko ay 7 years old lamang ako noong iniwan kami ni tatay para sumama sa mayamang babae. Pinili niya ang babaeng yon kesa sa amin. Inamin niyang nasilaw siya sa pera at palibasa nga ay mahirap kami noon at siguro'y napagod na lamang si tatay na magtrabaho ng magtrabaho. Pero hindi naman kami umangat sa buhay. Kaya noong may nagpakita sa kanya ng interes, agad na niyang sinunggaban at iniwan kami ni nanay bilang kapalit. Bigla-bigla kang nag-ayang mag-grocery. Marami pa naman tayong stock sa bahay. Nay, balita ko kasi may bagyong parating kaya mabuti nang handa tayo. Ay, oo nga. Meron nga palang bagyong parating. Ilabas mo na lahat ng damit mong marumi mamaya pagka-uwi natin. Pati yung bedsheet mo, palitan na rin para maisama ko na sa labahan. Habang hindi pa nagtatago ang araw, mamadaliin ko ng paglalaba. Teka, relax ka lang, Nay. Hindi na natin kailangan ng araw para makapagpatuyo ng labada. Bakit? Ang ibig kong sabihin, bibilhan na kita ng automatic na washing machine. Ay! Yung merong dryer? Yung hindi na kailangang bantayan palagi? Oo, bantayan na lang po natin yung bill ng kuryente kasi panigurado, tataas ang singil sa atin sa susunod. Ay, ayoko na pala niyan. Mataas palang konsumo sa kuryente. Talo tayo riyan.
Hayaan mo na ako sa batsa at palo-palo. Kaya ko pa naman kahit mano-mano. Ay nako Nay, hindi ko naman nahahayaan na mas lalong gumaspang ang kamay nyo kakalaba. Kaya nga bibili na tayo ngayon ng washing machine para hindi na kayo mapapagod. Mahal ang singil sa kuryente ka mo. Walang problema ron, Nay. Kaya kong bayaran kahit umabot pa ng 10,000 ang kuryente natin kada 15 days. Sabi ko naman sa'yo, promoted ako sa trabaho ko. Saka meron pa akong bonus kada buwan dahil marami akong naipapasok na kliyente sa office namin. Talaga ba anak? Naku, napakaswerte mo nga naman. Pero sana, makwentuhan mo ako tungkol dyan sa trabaho mo ha? Kasi nagtatanong sa akin ang mga tita mo. Wala naman akong masabi sa kanila kung anong trabaho mo tsaka kung bakit ganyang kalaki ang kinikita mo. Huwag na lang kasing magkwento sa kanila. Hindi naman nila kailangang malaman kung anong proseso sa trabaho ko Mahihirapan lang silang maintindihan kasi komplikado yung kalakaran dun sa office. Komplikado? Baka naman mamaya gumagawa ka ng illegal, ha? Nako, di bali na magkanda sugat-sugat ang kamay ko kakalaba. Huwag ka lang papasok sa mga pinagbabawal na trabaho. Nay, legal po ang trabaho ko, no? Kaya nga sa office ako pumapasok, di ba? Ano ba kasing klaseng trabaho yan? Kahit sa akin mo na lang ipaliwanag para maintindihan ko naman. Nay, hanggat maaari kasi kapag nasa labas na ako ng office, ayoko nang pinag-uusapan pa yung tungkol sa trabaho ko. Gusto ko lang mag-relax kapag kasama kayo. Kaya, alam nyo, bumili na tayo ng mga kailangan natin sa bahay. Tapos bumili na tayo ng washing machine, ha? Ay, anak, baka naman pwedeng maglambing ng sunscreen tsaka moisturizer. Kasi alam mo naman ang nanay mo. Nagkakaedad na. Kailangan ko ng panlaban sa katandaan. Nakita ko sa Facebook mainam daw ang sunscreen araw-araw. Ano ko, Nay? Merong regalo sa akin ng boss ko ng mga sunscreen galing Korea. Ay! Oo, bukas kukunin ko sa office. Yun yung gamitin mo para pwede ka nang humilera dun sa mga bida nung K-drama. Naku! Galing talagang Korea. Ay, maiinggit lalo sa akin ang mga kapitbahay natin pag nakita nilang kulay Koreana na ako. Mas lalo pa silang maiinggit kapag pinakinis pa kita lalo. Ay, paano mo naman ako mapapakinis, nak? Naku, Nay, magpapa-facial ka twice a month. Hindi lang yan, ha? Ako na rin ang bahala sa Glutadrip tsaka sa body scrub. Papatayin natin sa inggit yung mga kapitbahay natin na yan. Padudot, hindi alam ng nanay ko ang tungkol sa pagiging sugar baby ko. Bakit ko naman sasabihin sa kanya? Alam ko namang pipigilan niya ang ginagawa ko. Lalo't sa ganong dahilan kami iniwan ni tatay noon. Naniniwala naman siya na nagtatrabaho ako sa opisina. Noong hindi pa ganong kalakas at kadalasang kita ko sa pag-sugar baby, inakala ni nanay na nagtatrabaho ako sa call center. Sa gabi na kasi ako lumalabas ng bahay at tanghali na akong umuwi. Siyempre sa gabi ako madalas kinikita noon ng mga matrona ko. Nag-i-stay kami sa motel hanggang bago magtanghalian. Pagkatapos noon ay umuwi ako kaagad para makaligo na. Para matanggal kahit papaano ang pandidiri ko sa ginagawa ko noon. Hanggang sa tumagal at nasanay na ang katawan ko na dumadampi sa katawan ko ang mga matatandang mga babae. Nasanay na akong umaasa sa kanila sa lahat ng kailangan kong pangpinansyal. Hindi ko nga nakikita ang sarili kong nagtatrabaho sa opisina o kahit saan pa maliban sa pagiging sugar baby ko. Mas madali ang pera. Mas malaki kumpara sa kinikita ng iba. Siguro isang pasasalamat na lamang din na natutunan ko ang ganitong kalakaran dahil sa tamad kong tatay. Sabi nga nila mga kapuso like father like son, ika nga. Wala na akong balita kay tatay at kung nasaan man siya. Sana ay ubos na ang pera ng babaeng pineperahan niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naibili ko na si nanay ng automatic washing machine.
Kita ko kung gaano siya nag-relax nang maibili ko ng washing machine. Nakaharap na lamang siya palagi sa salamin at pinagmamasdan ang mapula niyang labi at pisngi dahil sa mga makeup na binili ko sa kanya. Lagi din siyang nagsiselfie ng walang filter. Hindi na niya kailangan ng filter kasi sobrang kinis at puti na niya dahil sa Glutadrip na naging maintenance na niya, Papa Dudut. Nakakatuwa na makita ang aliwalas ng mukha ni nanay. Relax at hindi na siya stress. Hindi gaya nung naghihirap pa lamang kami. Ni bumili ng bagong tsinelas ay hindi niya magawa para sa sarili niya. Palagi niyang nire-repair ang pigtas na tsinelas niya gamit ang wire at goma. Yun marahil ang inspirasyon ko para ipagpatuloy ang pagkayod bilang sugar baby. Ayoko nang makita si nanay na nagre-repair ng lumang tsinelas gamit ang wire at goma. Gusto ko siyang bilhan palagi ng bagong labas na mga sandals at sapatos. Kaya naman sinikap kong galingan ang pambobola sa mga matrona ko. Isa na sa ginagalingan ko ng pangbobola ay si Deli. Senior na rin at isang biyuda, Papa Dudut. Mabusisi ito sa mga inaabot niya sa akin at hindi kasing galante ni Marcia. Pero malawak ang koneksyon niya sa gobyerno at iba pa. Kaya alam kong magagamit ko yon para maambunan ako ng tulong balang araw kapag kinakailangan na. Deli, matagal ka pa ba riyan? Kanina pa ako rito sa kamo. Babad na ako rito. Teka lang at may inaasikaso akong mahalaga. Gusto mo ba lumabas na lang muna ako dito sa hotel para hindi ka maistorbo? Nakakapagtrabaho naman ako kahit nandyan ka. Diyan ka na lang sa kama. Humilata ka riyan at mamaya tatabihan na kita. Nabuburyong na kasi ako rito Lahat na ng posisyon sa paghiga, nagawa ako na. Buksan mo na lang ang TV. May cable naman na ata dyan Manood ka ng balita para updated ka sa mga kaganapan sa Pilipinas. Para naman makasali ka na sa usapan namin ng mga amiga ko kapag lumalabas tayo. Bakit kasi kailangan ko pang makisali sa usapan nyo ng mga kaibigan mo? Hindi naman ako nakaka-relate. Puro sa ekonomiya, politika, relihiyon. Wala man lang bang tungkol sa showbiz para makapag-ambag naman ako kahit papaano? Ay nako, hindi nakakahasa ng utak ang mga chismis at showbiz. Habang bata ka pa lang, dapat busugin mo na ang utak mo ng mga iba't ibang kaalaman. Makakatulong yan sa'yo kapag nakikipag-socialize ka na sa mga matataas na tao. Ano ba yan? Palagi mo na lang akong pinapangaralan. Ang pinunta ko rito, lambingan. Hindi lecture, ha? Lambingan ba talagang pinunta mo o allowance? Syempre, kapag may lambing, matik na yung allowance. Ay, nako ka! Mabuti na lang talaga at gwapong-gwapo ka. At malaki ang katawan. Kaya sulit ang allowance na inaabot mo sa akin, di ba? Kahit payat tong utak ko. Deli. Ay, wag mo na akong kulitin sa allowance mo. Nagdagdag na ako last month. Aba, matuto ka namang makontento. Hindi naman yun Ay, ano pala? Baka naman, pwede mong matulungan yung tsuhin ko na nakulong. Kapatid yun ni nanay. Nakikiusap sa akin na magawa ng paraan yung kaso niya. Bakit sa akin ka lumalapit? Attorney ba ako? Pulis? Alam ko kasing marami kang koneksyon. Ano bang kaso ng tsuhin mo? Nakapatay. Nakapatay? Ewan ko ba dun sa tsuhin ko? Hold-upper pala. Tapos ayun, hindi niya sinasadyang mapatay yung hino-hold up niya. Tinutukan lang naman ng bread knife ng tsuhin ko yung hino-hold up niya kaso biglang pumalag yung biktima. Sinuntok yung tsuhin ko. Syempre, kailangan lumaban ng tsuhin ko. Sinaktan na siya, di ba? Kaya ayun, napuruhan niya yung biktima. Paano, Deli? May lusot kaya? Marami pa akong kailangang alaming detalye. Siya, susubukan kong gawa ng paraan. Yay! Teka,
Saan pa bang masakit sa'yo para malagyan ko na ng ointment? Yung tuhod mo? Nagbabadya ba ng rayuma yan? Yung balakang? Aling buto mo yung tumutunog ngayon para mahimas ko na? Ha? Sa pagmasahe ko noon kay Deli ay bigla kong naalala si nanay. Naalala ko noong nagsimula kaming dalawa na lamang ang magkasama. Laging nasa labas si nanay para rumakit sa palengke. Tagabuhat siya ng mga prutas at gulay tuwing madaling araw. Tagahugas ng mga gulay sa tanghali, sa gabi naman ay tagawalis ng kalsada. Alanganing oras na ang uwi niya at pansin ko kung paano siyang paika-ika kung lumakad dahil sa sakit ng katawan. Kaya lagi akong may katabing ointment noon para pagkabukas pa lamang ni nanay ng pinto ay sinasalubong ko na siya ng ngiti at ino-offera na agad ng masahe. Doon ko nakikita kung paano ngumingiti si nanay sa akin, Papa Dudut, para bang nawawala bigla ang pagod niya. Parang sa isang iglap ay lahat ng pananakit ng tuhod, kamay, likod at balakang niya ay nawawala ng bigla. Bata pa lamang ako ay natuto na akong magmasahe. Kaya naman nagamit ko yon sa mga teacher ko pagkatapos ng klase. Nagpapamasahe sila at syempre may bayad po yon. Inuuwi ko kaagad kay nanay para may pandagdag sa pambili ng ulam. Hanggang sa pagbibinata, nagamit ko ang pagmamasahe ko para kumita. Sa pagmamasahe ko nga sa isang pinagbabawal na spa, ay nakilala ko ang unang naging sugar mommy ko. Nagustuhan nila ang hagod ko at hinahanap-hanap nila yon, Papa Dudut. Nay, nakauwi na po ako. Paolo, anak! Kanina pa kita hinihintay. Mabuti na lang at nakauwi ka na. Naku, saktong-sakto. Nagluto ko ng sinigang na hipon. Paborito mo. Uy, biglang kumulo yung tiyan ko dun ah. Halika na para makakain na. Habang mainit pa ang sabaw. Ginawa na rin kita ng patis na may sili at kalamansi. Lalong kumulo yung tiyan ko sa sausawan na yan ah. Naglaway naman tuloy ako bigla. Talo ko pa tuloy yung naglili. Ibaba mo na yung mga bit-bit mong paper bag para makakain ka na. Halika na. Ay, si nanay naman oh, hindi man lang na-excite sa nakitang mga paper bag na bit-bit ko. Ano ba yung mga pinamili mo? Ikaw na bata ka talaga. Hindi na kasya ang mga damit mo sa aparador, ha? Tapos nag-shopping ka na naman ulit. Di bumili tayo ng bagong aparador para magkasya ng mga damit ko. Pero nay, alam nyo, hindi naman sa akin tong mga nasa shopping bags eh. Para sa inyo to. Ay, para sa akin? Bakit? Birthday ko na naman ba, anak? Oh, bakit? Tuwing birthday ka lang ba dapat regaluhan? Wala namang okasyong kailangang i-celebrate para bilhan mo ko ng regalo. Nay, gusto ko lang i-celebrate ang pagiging best nanay nyo sa buong mundo. Anak ha, ang corny mo na. Naghahanap ka lang ng dahilan para gumastos eh. Nasa mall na kasi ako kanina. Nakita ko ang daming bagong labas ng mga damit. Feeling ko bagay sa inyo lahat ng pinamili ko. Check nyo, dali. Ito. Patingin nga. Anak, ang gaganda nito, hala. Di ba? Ang mamahal din ako. Ay naku, isuli mong lahat ng to. Anak, masyadong mahal. Parang 2 buwang groceries na natin to eh. Magkano ba? Ay, naku, baka pang 4 na buwan pa. Oy, Nay. Hindi ko na po isusoli yan, no? Sa inyo na yan. Enjoyin nyo na lang para kapag nagsisimba kayo ng mga plastic nyong friends, meron kayong ipangrarampa. Patayin nyo sila sa inggit, Nay, ha? Make your son proud, ha? Naku, ikaw talagang bata ka. Kung iniipon mo na lang ang perang pinangbili mo rito, hindi natin alam kung anong mangyayari kinabukasan. Kailangan handa tayo. Ito na yung huling beses na bibilhan mo ko ng luho, ha? Mag-iipon na tayo. Sige po. Kung saan kayo magiging masaya. Mag-iipon tayo. Pwede tayong bumili ng bahay para hindi na tayo umupa. Magnegosyo tayo. Tapos mag-travel tayo sa buong Pilipinas. At sa buong mundo.
Tapos, bibili tayo ng... Oo. Nay! Naku, kakasabi ko lang kung saan kayo magiging masaya tapos bigla naman kayong iiyak dyan. Pasensya ka na anak ha. Masyado lang siguro akong masaya. Hindi pa rin kasi ako makapaniwala na umaasensa na tayo. Dahil sa'yo. Dahil sa pagpupursige mo. Salamat ha. Nay. Bigla na lang sumasakit tong puso ko kapag naaalala ko yung pinagdaanan natin mula nung iniwan tayo ng tatay mo. Yung hiya ko sa'yo noon anak kapag nakikita mong minumura na ako ng landlady natin dahil hindi ako makabayad. Kung paano tayo tumatakas tuwing madaling araw kapag alam nating alanganin na tayong makabayad. Bigla kong naalala kung paano tayo nagtsatsagang matulog sa waiting shed dahil walang kamag-anak natin ang gustong magpatuloy sa atin kasi wala silang tiwala sa atin. Akala nila pag nanakawan natin sila kasi alam nilang kapos tayo. Nakakahiya anak. Kaya pasensya ka na ha kung hindi kita naigapang ng maayos noon. Tapos ngayon, imbis na akong bumawi sa'yo, ikaw pa rin ang gumagawa ng paraan para mabuhay ako. Pasensya na anak ha. Pasensya na kung kulang ang galing ko sa pagiging ina. Papadudot para akong dinudurog sa mga iyak at salita ni nanay. Ramdam ko noon ang sama ng loob niya dahil hindi niya naibigay sa akin ang buhay na masagana. Hindi ko naman siya sinisisi kailanman kung naghirap kami. Kay tatay lang talaga ako galit noon, wala akong tampo kay nanay. Alam kong ginawa niya ang lahat, kaya nga nagpursige ako para makaahon kami sa hirap. Ginawa ko po ang lahat kahit pa sabihin ginamit ko ang katawan ko para mabuhay kami. Wala akong ibang gustong mangyari kundi ang mabigyan ng magandang buhay si nanay, Papa Dudut. Bata pa lamang ako ay pinangako ko na yon sa kanya. At hanggat kaya ko, hanggat napapakinabangan ko pa ang itsura at katawan ko ay hindi ako titigil na gawin yon. Niyakap ko si nanay at pinatahan. Sinabi ko sa kanya na hindi na niya muling mararanasan ang hirap sa buhay. Kaya naman tinupad ko ang pangako ko sa kanya na mag-iipon kami para sigurado ang magiging kinabukasan namin. Pinahawak ko kay nanay lahat ng kinikita ko at marunong po kasi si nanay na mag-ipon. Marami rin siyang nakwento na pwede naming pagkakitaan. Oo lamang ako ng oo. Sino ba namang hindi sisipaging umoo? Kitang-kita ko sa mukha ni nanay ang saya habang nagkukwento ng mga balak niyang gawin kapag meron na kaming sapat na pera. Papa Dudut, kahit sino namang anak, may ingganyong pumayag. Masaya ang nanay mo Hindi ba't yun naman ang goal ng bawat anak? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nag-focus ako sa goal namin ni nanay na makaipon ng malaki. Una naming plano ay makapagbukas ng negosyo. Meron ng listahan si nanay ng mga balak nitong negosyo na kaya ng ipon namin. Tuwing gabi ay pinag-uusapan namin kung paano yon ma-achieve. Kakasimula pa lamang namin noon ang pag-iipon kaya alam kong medyo matatagalan pa bago namin magawa ang ibang plano namin. Hindi na ako lumustay pa ng pera para sa mga material na bagay, nagche-check na rin kami ng mga murang bahay sa probinsya. Pangarap kasi ni nanay na makabalik ng probinsya para doon na tumira. Gusto kong tuparin yon para sa kanya. Dinagdagan ko na rin ang ibang sugar mommy ko at merong yung mga nakilala ko online. Sapat na sa kanila na hinaharot ko sila at pinapadalhan ng mga masiselan na mga pictures. Kumagat na rin po ako sa mga ganap online para sa mga bakla. Nagpapadala din po ako ng mga pictures na masiselan sa kanila. At dahil doon ay mas nadagdagan pa ang kinikita ko. Pero syempre hindi ko pinabayaan ang dalawang main matronas ko, sina Deli at Marcia. Higit sa lahat ay sila ang
makakatulong sa akin para sa mga pangarap namin ni nanay. Kaya naman ginalingan ko sa kanila lalo. Lahat ng gusto nila dapat ay sundin ko. Paolo, tumawag ka nga ulit sa reception ng puwisit na motel na to. Ang init. Hindi pa ba magagawa ang aircon nila? Ayoko ng electric fan lang. Kakatawag ko lang, di ba? Baka magalit naman na sa atin yung nasa reception. Baka makulitan na sa atin, mas lalo pang i-delay yung pag-aayos nitong aircon na to. Ewan ko ba naman kasi sa'yo kung bakit dito mo pa napiling mag-check-in. Afford ko naman ang magbayad ng mamahaling hotel. Bakit sa motel pa na tong gusto mo? Kaysa naman mapunta sa hotel yung pera mo, di ba? Sa akin mo na lang ibigay. Panigurado namang mag-e-enjoy ka sa akin ngayon. Pang 5-star review ang galawan ko mamaya, abang ka lang. Ikaw talaga? Dinadaan mo ako palagi sa ganyan, ha? Ikaw lang tong nakapagpapapayag sa akin na humiga sa kama ng cheap na motel na to. Hindi ako sanay sa ganito. Kaya dapat bumawi ka sa akin ng matindi. Akong bahala. Kailan ba naman kita binigo, di ba? Ano bang gusto mong bilhin, ha? Bagong sapatos? Bagong cellphone ba? Tirahin mo na lang. Cash talaga kailangan ko. Teka. Tumatawag si nanay. Teka lang ha. Sagutin ko muna sa labas, ha? Ay, bakit kailangan mo pang lumabas, Paolo baby boy? Dito ka na lang. Huwag mo akong iwan dito. Baka papakin ako ng mga lamok dito. Ay! Mahina kasi signal dito sa loob eh. Sa labas malakas. Saglit lang to ha. Saka dadaan na lang din ako sa reception para i-follow up yung sa aircon natin, ha? Sige na nga. Para hindi naman tayo maging pawisan mamaya kapag nagharutan na. Basta good girl ka dyan, ha? O sige na, sagutin ko lang tong tawag ni nanay. Diyan ka lang. Pagbalik ko, dapat ready ka na. Opo, sir. Hello, Deli? Napatawag ka? Kanina pa kita tinitext, hindi ka nagre-reply. Nako, sorry. Kasama ko kasi si nanay eh. Nagluluto kami. May balita na ba dun sa pinapaayos kong permit para sa negosyo ni nanay? Kaya nga ako tumawag sa'yo. Ayos na yon. Pumunta ka na lang bukas sa opisina ko. Pag-usapan natin yung mga kailangan yung ipasa. Ako na lahat ang mag-aasikaso nun. Yes! Hulog ka talaga ng langit, Deli! Salamat, ha! Ay, thank you. May kapaling tono. Alam ko. Akong bahala sa'yo. Gusto mo ba sa office natin gawin? Bakit pa ba kita papupuntahin ng opisina ko kung hindi ko rin gustong gawin ng alam mo na? Akong bahala. Bawing-bawi ka sa tulong mo sa akin. Oh, sige na. Babalikan ko na si nanay. Magluluto pa kasi kami ng ulam eh. Usap na lang tayo bukas, ha? Good night. Bye. Ibang klase talaga si Deli. Daming tulong sa akin. Pero teka, unahin ko muna tong si Marsha. Marsha, ready ka na ba? Eto na ako. Totoo po ang sinabi ko kay Marsha. Wala akong girlfriend, puro sugar mommy, oo. Pero yung karelasyon talaga ay wala. Ayoko. Sakit lamang yon ng ulo. At saka ayokong gumagastos para sa iba. Maliban kay nanay at sa akin. Madamot ako sa ibang tao. Parang hindi ko kayang i-share ang mga kinikita ko sa ibang tao. Kahit nga maraming babae ang lumalapit sa akin para magpapansin, para magpakita ng interes. Pero hindi ko talaga sila trip dahil alam kong wala naman akong mapapala sa kanila. Saka sa pagdaan ng panahon ay natuto na ako maging praktikal, papadudot.
Alam kong pera ang dapat mangibabaw sa lahat. Kung hindi naman yon maibibigay sa akin ng isang babae, wala siyang magiging puwang sa buhay ko. Pangarap at sinanay lang ang pinagkakaabalahan ko sa lahat. Sa pagdaan pa ng mga buwan sa tulong ng mga sugar mommy ko ay malaki nga ang naipon namin ni nanay. Hindi na rin problema mga permit sa negosyo at sa mga tatangkilik dito. Dahil bahala na raw si Deli doon. Yun talaga ang nagustuhan ko kay Deli. Hindi man siya kasing galante ni Marcia pero gusto niya akong maging wais sa pag-handle sa pera. Siya pa nga itong tumutulong sa akin para makaipon pa ng mas maayos. Hanggang isang araw. Oh, Nay. Nay, okay lang po kayo? Anak! Nay, ano bang nangyayari? May masakit ba sa inyo? Bakit? May namatay po ba? Anak! Huwag kang magagalit, ha? Kinakabahan naman ako sa inyo, Nay. Ano po ba yun? Sabihin nyo na. Anak! May boyfriend ako. Boyfriend? O ano ngayon? Hindi ka ba nabigla? Nako, Nay. Bakit pa ako mabibigla? Pinaganda nga kita ng pinaganda, di ba? Dextrose mo na ang glutat, puro ka makeup. Bakit pa ako mabibigla na nakabingwit ka ng boyfriend? Kayo naman, no? Yan ba ang sa tingin mo, ikagagalit ko? Walang problema sa akin kung may boyfriend ka na, Nay. Matagal na rin naman nung iniwan tayo ni tatay eh. Deserve niyong magkaroon ng bagong lalaki na magmamahal sa inyo. Mas bata siya sa akin, Paolo. Halos kaidaran mo. Sugar mommy daw niya ako. Ano? Sugar mommy? Ikaw, Nay? Iyon bang sinusustentuhan ko kapalit Oo, Nay. Oo, alam kong ibig sabihin nun. Bakit? Saan? Sino? Pinakilala lang naman sa akin ng isang kazumba ko. Uso naman daw. Tsaka, sayang. Nay, ano? Nalulungkot ako eh. Naiinggit ako dun sa iba. Meron silang kasama. Kaya ayun, pumatol ako. Nag-aabot ako kaya lang. Napasobra yung pagmamahal ko sa kanya kaya binigay ko lahat. Ano? Nay, anong ibig niyo sabihin dyan? Huwag niyo sabihin... Kung iniisip mo, binigay ko sa kanya lahat ng ipon natin. Hindi ka nagkakamali. Tama ka. Nay! Naawa kasi ako sa kanya, anak. Sabi niya, kailangan ng pang-ospital ng tatay niya kasi may cancer daw. Kaya nagbigay ako. Konti lang naman. Kailangan lang daw ng pang-dextrose. Tapos sumunod, yung nanay naman daw niya yung may cancer. Di nagbigay ulit ako. Tapos sumunod, yung kapatid naman niya yung may cancer. Ganun ba? Oo. Nasa lahi raw nila, kaya minigay ko lahat ng ipon natin para gumaling silang lahat. Nay, bakit naniwala ka sa ganun? Kasi sabi niya babayaran naman daw niya ako eh. Sa tingin ninyo, babayaran niya talaga yun? Hindi. Kasi binlock niya na ako sa lahat ng social media niya, pati yung sa cellphone number niya. Hindi ko na rin alam kung saan siya nakatira talaga kasi hindi naman pala totoo yung binigay niyang address sa akin. Anak, huwag ka magalit sa akin ha, please. Paano hindi ako magagalit? Pinaghirapan ko lahat ng inaabot ko sa inyo. Tapos malalaman ko, binigay niyo lang pala sa ibang tao? Ang lakas ng loob yung problemahin ng problema niya pero hindi niyo inisip yung naging paghihirap ko. Anak! Mamaya na tayo mag-usap, Nay. Baka magdilim pa yung paningin ko eh. Aalis muna ako. Uuwi na lang ako. Pagkaya ko na kayong harapin ulit.
Papadudot, muntikan ko nang aminin noon kay nanay ang tungkol sa pagiging sugar baby ko. Para maintindihan niya kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ko para lamang kumita ng pera. Para lamang makapag-ipon kaming dalawa. Pero itinikom ko na lamang ang bibig ko. Masyado nang maraming nangyari at baka mas lalo pang sumama ang loob ni nanay kapag nalaman niya ang katotohanan. Nagpatuloy ako sa aking buhay at kinausap si Deli para humingi ng tulong para makahanap ng paraan na matunton ng sugar baby ng nanay ko. Para lamang mabawi ko naman kahit kalahati sana ng pera na ibinigay ni nanay sa kanya. Naging malabo na rin na mahanap namin dahil si nanay mismo ay ayaw nang makaharap pa ang lalaking yon. Ipagpasa Diyos na lang daw namin ang lahat para sa mga ganong tao na nanggagamit ng kapwa nila para sa pera. Bigla naman akong kinabahan dahil tulad ng lalaking yon ay namimera din ako ng iba. Pinabayaan ko na nga lang din, Papa Dudut. Siguro'y yun na rin ang karma ko dahil sa mga penerahan kong matatanda. Pero hindi naman ibig sabihin ay hihinto na ako sa kalakaran. Ang pagiging sugar baby lang ang alam kong paraan para mabuhay kami ni nanay at makabawi ulit. Papadudot, nagpatuloy ako sa ganong buhay. Nagsimula ulit kaming mag-ipon. Ang mahalaga na lamang sa ngayon ay natuto na si nanay at nangako na siyang hindi na ulit magpapahulog sa isang sugar baby o baby boy. Maraming pong salamat sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Paulo. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Wala namang masamang ipakita ang pinaghirapan mo sa iba. Pero meron yung iba na para bang sumosobra na at hindi na nakakatuwa. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang mag-flex ng mga pinaghirapan mo? Dear Papa Dudut, mabuhay kayo buong team ng Barangay Love Stories sa #1 radio station sa Mega Manila, Barangay LS 97.1 Forever. Ako nga pala si Brian, 35 years old at gusto ko lang idulog sa inyo ang problema at kwento ko tungkol sa babaeng nililigawan ko. Siya si Barbie, 25 years old at sosyal. Na-challenge ako noong simula dahil baka high maintenance, pero inassure naman niya ako na hindi siya ganong klase ng babae. Ora lang daw talaga niya ang pagiging sosyal. Kaya mas lalo ko siyang nagustuhan. Sa lahat ng mga babaeng nakilala ko, sa kanya talaga ako tinamaan ng husto, Papa Dudut. Iba yung kilig na nararamdaman ko sa tuwing naiisip ko siya. Nasabi ko na nga rin yon sa dating kaklase at kaibigan kong si Martin. Binida ko talaga si Barbie sa kanya para suportahan nito ang feelings ko. 10 years ago nang magkaroon ako ng seryosong relasyon, Papa Dudut. 5 taon din kami ng ex kong yon bago ko nalaman na ipinagpalit niya ako sa isang matandang mayaman. Dinibdib ko yon ng sobra at mula noong nagkahiwalay kami, puro lang ako panghaharot sa mga babaeng nakikilala ko, pero wala naman akong banak na seryosohin sila. Siguro dahil bukod sa hindi pa ako ready ay hindi rin ako totoong interesado sa kanila. Pero nung dumating si Barbie sa eksena, Papa Dudut, nagbago po ang lahat. Naramdaman ko ulit yung kilig at kakaibang saya kapag may nakilala kang taong gusto mo. Kapag kasama ko si Barbie, ang gaan lahat ng nararamdaman ko. Dinadaldal ko nga si Martin tungkol doon nang minsang nagkainuman kami sa bahay. Panay lang ang kantsaw niya sa akin dahil sa wakas daw ay nadali na ako ni Cupido.
himala talaga na bigla kang nagpainom ah. Huwag mo nang punahin. Baka mausog at hindi na tumaulit. Iba talaga kapag in love. Handang gumastos, makapagyabang lang sa kaibigan. Hayaan mo na ako. Ngayon na nga lang tumibok tong puso ko eh. Ang corny mo, pre. Bakit ganyan ka na? Nabetsin ka ata ng sisig eh. Awat ka na sa pulutan ha. Sobra ka ha. Inaya nga kita mag-inuman para masuporta mo tong nararamdaman ko tapos panaybasag ka naman dyan. O sige na, magkwento ka na dali. Basta o-order pa ako ng sisig ha. Akong bahala sa lahat ng gastos ngayon. Basta makinig ka lang kasi ang saya ko talaga. Parang nahanap ko na si Dawan eh. Nakaw, delikado tayo ah. Ganyan na ganyan din linyahan ko kay Marie Chris dati. Pero nasan kami ngayon? Ayun, binlock na namin sa Facebook ang isa't isa. Huwag mo naman akong takutin. Bakit? Kabado 20 ka na? Sinisira mo moment ko eh. Biro lang. O sige na, naniniwala na akong siya yung Dawan mo. Ano nga ulit pangalan niya? Barbie. Wow! Pangalan pa lang parang ang ganda na. Parang Barbie Fortesa ba ang datingan? Sa kinis at kasimplihan. Oo pre. Tapos yung kaseksihan parang si Julian San Jose. Pangkalendaryo. Jackpot ka na dyan pre. Huwag mo nang pakawalan. Hindi ko na talaga papakawalan. Alam mo nang matagal din akong broken sa ex ko eh. Kaya nga natutuwa ako na may nakilala ka na ulit eh. Pero sigurado ako, hindi ka na naman magpapakita sa akin kasi puro kay Barbie na yung oras mo. Hindi ako ganun ha. Anong hindi? Nung kayo nung ex mo nun, ni Anino mo, hirap hagilapin eh. Tapos nung nag-break kayo, lagi mo akong kinukulit. Tsaka ka lang nakakaalala kapag single at miserable ka eh. Huwag ka mag-alala. Kahit maging kami ni Barbie, hindi na tayo magagaya tulad ng dati. Magkakaroon pa rin ako ng time sa'yo. Kinilabutan ako pre. Parang bromance ah. Parang kabit mo ako, parang yun yung tunog. Ano ba yan? Panira ka talaga kahit kailan. Pero hindi ka pa pala sinasagot ng Barbie mo? Okay lang naman sa akin. Hindi naman ako nagmamadali. Ayos lang sa akin to para mas makilala pa namin ang isa't isa. Mabuti yan, pero dapat wag ring masyadong mabagal, ha? Kasi baka mamaya masalisihan ka pa. Tapos yung mga kasabayan mo, itsurang Raver Cruz, tas may pa-abs na mala David Licauco. Yari tayo. Teka, paano mo nalaman na may abs si David Licauco? Siyempre, nakafollow ako sa kanya sa Facebook. Top fan nga niya ako kasi pinupusuan ko lahat ng pictures niya. Hindi ko pinalalampas. Abado ako sa'yo ha. Kala ko babaeng hanap mo. Si David Licauco pala. Gumaganti ka sa pangaasar ha. Kaya tinan mo, makakabawi ako sa'yo, umanda ka. Pero pre, seryoso na to. Masaya ako para sa'yo. At sana si Barbie na nga talaga. Kasawa ka kasing makita na palipat-lipat ng babae. Talo mo pa mga bubuyog. Alam mo di magtatagal, magwewelga na sila. Talo mo pa sila sa pag-ikot sa mga bulaklak eh. Hindi na ako lilibot sa ibang bulaklak. Si Barbie sapat na. Basta tandaan mo rin pre, kapag broken ka kay Barbie, pwede mo akong ayahin uminom. Basta libre mo lahat, lalo na yung sisig. Loko, hindi ako mabobroken kay Barbie. Itaga mo yan sa abs ni David Licauco. Nagkantsawan pa kaming muli ni Martin at saka pinagpatuloy ang masayang inuman. Kung saan na napadpad ang usapan namin. Pero hindi matanggal sa isipan ko si Barbie, Papa Dudut. Kahit magkausap kami ni Martin ay panayang sulyap ko sa cellphone ko. Magka-chat kasi kami ni Barbie at hinayaan naman ako ni Martin kahit alam niyang wala sa inuman ng focus namin. Panay na lang din ang kantsaw niya sa akin dahil hindi ko na raw matanggal ang ngiti ko habang kausap si Barbie. Paano ko ba naman kasi gagawin yon ay punong-puno ng kilig ang dibdib ko? Iba talaga si Barbie. Kahit sa ex ko noon ay hindi ko yon naramdaman. Feeling ko talaga si Barbie na ang the one. Nakadagdag din kasi na masipag siyang mag-reply sa panghaharot ko sa kanya. Kaya mas ginanahan ako, Papa Dudut. Nakilala ko si Barbie sa isang kasal ng katrabaho ko. Mabuti na nga lang at pumunta ako. Hindi sana ako pupunta dahil masyado akong bitter. Ayokong makakita ng mga taong masasaya dahil in love sila. Pinilit ako ng katrabaho ko na umattend dahil may ipapakilala raw siya. Noong una pumayag ako kasi naisip ko na isang panibagong babae ang haharutin pero hindi bibigyan ng commitment. Pero nagkamali ako, Papa Dudut, dahil nung pinakilala na si Barbie sa akin, hindi lang harot ang gusto kong mangyari sa amin. Gusto kong
magseryosohan na kaming dalawa. Buong gabi kaming dalawa lang ang magkausap. Napansin na ngayon ng lahat kaya kinansyawan kaming dalawa. Wala kaming pakialam noon, Papa Dudut. Masyado kaming masaya para intindihin ang pang-aasar ng ibang tao. Brian, okay lang ba sa'yo na dito tayo kakain? Nagulat nga ako na dito tayo kakain. Hindi ba mahal dito? Napapanood ko to sa mga vlogger eh. Oo, pero masarap naman daw ang pagkain dito. Tsaka maganda rin ang ambience. Bawing-bawi sa ibabayad natin. Ako magbabayad dito. Ako nagyaya eh. Talaga ba? Di ba nakakahiya? Ayos lang, ano ka ba? Lalaki ako, kaya dapat ako magbayad. Eh pwede naman ako mag-ambag para hindi naman tunog abusado. Ang ambag mo lang ngayon, pangitiin ako. Makakapag-ambag ka ba nun? Nako, mabubusog ka sa ambag ko. Tara, order na tayo. Boom! Mahal nga rito. Grabe ang presyohan ha. Nakita mo? Huwag na lang ba tayo rito? Pwede naman tayong lumipat sa mga turo-turo kung ilang afford mo. Aray naman. Nasaling ang pagkalalaki ko doon. Kaya ko to. Nag-inarte lang ako. Hindi tayo lilipat sa turo-turo. Ang ganda pa naman ang suot mo ngayon. Bagay sa presyo ng mga pagkain dito. Salamat ha. Pinaghandaan ko talaga tong date natin kaya nagmaganda ako. Kala ko nga nasobrahan ako eh. Wala nang masosobra pa kaysa sa presyo ng kanin nila rito. Grabe! Talagang 120 ang isang order ng plain rice na merong celery sa ibabaw? Parang masama talaga ang loob mo na kakain tayo rito, no? Huwag na lang kaya nating ituloy to. Ako na tong nahihiya eh. Uy, ikaw naman. Nagbibiro lang ako. Hindi tayo aalis. Kaya ko magbayad dito. Umorder ka lang dyan. Akong bahala. Okay lang ba kung umorder ako ng steak? Magkano bang steak nila dito? 2.5 lang naman yung pinakamura. 2.5? Pinakamura pa yun? Bill ko na yung sa kuryente na isang buwan na. Okay, ganito na lang. Ako na magbabayad sa steak tapos ikaw na magbayad sa plain rice mo. Alam mo, kanino pa pasimple sinusugatan ng pride ko eh. Pero okay lang yan kasi type talaga kita eh. Kaya kahit 5K pa yung steak na yan, babayaran ko pa rin yan. Kahit maputulan na kami ng kuryente sa katapusan. Ikaw talaga puro kabiro. Uy, seryoso ako ha. Mukhang mapuputulan kami ng kuryente sa katapusan kapag umabot tayo ng 5K dito. Alam mo, hindi ko na talaga alam kung seryoso ka na o nagbibiro ka pa. Isa lang ang dahilan ng pagsiseryoso ko. Ano yun? Ikaw. Kaya huwag mong bibiruin tong feelings ko para sa'yo ha. Kasi pag nasaktan ako, seryoso to. Ayoko na ulit magmahal. Bakit ang corny mo? Corny naman talaga ang tao kapag nagmamahal, di ba? Che! Ano, order na tayo? Uy, okay lang talaga ha. Kahit umabot tayo ng 5,000. Oo naman! Kung talagang love language mo ang steak, sige, ibibili kita kahit 10,000 pa yan. Brian? Ano yun? Mamaya pag dumating yung mga order natin, picturean mo ako kasama yun ha. Dapat kita rin yung logo ng restaurant na to para alam nila kung saan tayo kumain. Okay lang ba? Huwag mo na itatapon yung resibo ha, kasi sasama ko yan sa Imamay Day ko. Huwag mong lukutin para naman hindi nakakahiya sa makaka-view. Tara, order na tayo. Papa Dudut, hindi ko naman minamasama ang gustong mangyari ni Barbie. Ano lang ba naman yung picturean ko siya kasama ang mga maalaginto na presyong steak na gusto niyang orderin. Kahit isama pa niya ang resibo ng kabilang table ay wala ring problema sa akin. Ganoon naman kasi ang uso lalo na para sa mga Gen Z. Kailangang i-flex ang good moments. Natuwa lang din ako na siguro i-consider ni Barbie na good moment yung date namin. Noong dumating na nga yung mga order namin ay panay ang picture ko sa kanya. Lahat ng anggulo na gusto niya. Nahirapan pa akong isama pati yung logo ng restaurant kasi nga medyo malayo yon sa amin. Pero nagawan pa rin namin yon ng paraan. Kumukulo na ang sikmura ko pero hindi pa kami tapos magpicturan. Medyo lumamig na yung mga in-order naming steak at hindi na tuloy nakakatuwang kainin. Pero ayos lang kasi nakita ko naman ang saya ni Barbie. Priceless moment na yon sa akin. Panay ang check niya sa mga pictures na kuha ko sa kanya, Papa Dudut. Halos hindi na nga rin niya ako kausapin dahil nakatutok
na siya sa cellphone niya. Pinost na pala niya kaagad pagkatapos niyang lagyan ng mga tamang filter ang pictures. Hinayaan ko pa rin siya kahit gusto ko na sanang makipagkwentuhan sa kanya. Ang dami ko pa namang baong kwento sa kanya tungkol sa sarili ko. Pero mukhang mas interesado siya sa mga pangpupuso ng mga friend niya sa Facebook. Nakafeel ako ng lungkot ng gabing yon. Dahil hindi man lang kami masyadong nakapag-bonding, Papa Dudut. Tapos mahigit 5,000 piso pa ang ginastos ko. Sa madaling sabi, parang luging investment yon sa akin. Pero ayos lang kasi nakita ko namang masaya si Barbie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. May kaya naman ako sa buhay, mga kabarangay. Hindi ko lang kasi yon pinagsasabi sa iba dahil pakiramdam ko ay hindi naman kailangan. Galing ako sa mayamang angkan sa Batangas. Naambunan na rin ako syempre ng yaman pero gumawa pa rin ako ng sarili kong daan para mapatunayan ang sarili ko. Hindi ko inasa sa pamilya ko ang ikakaunlad ko, Papa Dudut. Proud ako sa sarili kong pagod at tiyaga ko ang nagtulak sa akin sa maayos na buhay. Madalas akong mailang kapag binabati ng mga kakilala ko ang yaman ng pamilya ko. Ayokong umakto na parang may ambag ako roon. Oo, at swerte akong napunta ako sa pamilyang hindi problemado sa pera. Pero mas gusto kong sa sarili kong gawa ko nagkaroon ng ipangbabayad ko sa lahat ng mga kailangan ko sa pang-araw-araw. Magkaiba naman kami ni Barbie. Hindi siya lumaki sa mayamang pamilya, pero nagsumikap din naman siya tulad ko. Hindi nga lang din talaga ganun kalaki ang kanyang sahod. Napansin ko na mahilig siyang bumili ng mga magagarang gamit at kumain sa mga mamahaling restaurant. Doon talaga kami nagkaiba. Mas trip ko kasi yung mga simple lang na gamit at nakakabusog na kainan kahit na hindi ito kamahalan. Pansin ko kasi na puro branded ang gamit ni Barbie. Nung una inakala kong mayaman talaga siya pero nalaman ko na galing siya sa hirap at kahit papaano ay nakakaraos naman. Pinaliwanag niya sa akin, Papa Dudut, na mahilig lang talaga siya sa mga mamahaling gamit dahil nawawala raw ang stress niya sa buhay kapag nakakabili ng mga yon. Ang importante naman daw ay wala siyang natatapakang tao sa mga hiling niya at hindi pa naman daw siya nababaon sa utang. Hindi man ako komportable sa naging sagot niya pero tinanggap ko yon. Kaya lang ay parang na-turn off ako minsan nang mag-date kami sa isang luxury mall. May ginawa siya at hindi ko yon nagustuhan. Grabe! Ang bango talaga ng mga syala na mall, no? Ibang-iba sa mga mall na pangmasa. Ang lakas makayaman. Bihira ako pumunta rito kasi ang mamahal nga ng mga benta. Nakakatakot silipin yung price tag. Buti na lang at napapayag kita na dito mag-date. Na-experience ko rin sa wakas makapasok dito. Basta kung saan ka magiging masaya, dun tayo. Alam mo naman na yun. Nako, baka sa simula ka lang ganyan ha. Baka kapag sinagot na kita, hindi na kita mapasunod. Kahit gumawa pa tayo ng kasulatan na magiging under ako sa'yo habang buhay. Ikaw talaga. Pag ako sinumpong, baka totohanin ko yan. Sige ka. Uy, Brian! Ano yun? Tingnan mo tong bag na to. Ganda. Mukhang mahal. Huwag na natin lapitan, baka magasgasan. Ay, hindi pwede. Pasok tayo sa loob. Please. Gusto ko lang talaga mahawakan tsaka mapicturan. Ang alam ko, bawal magpa-picture sa mga luxury bags pag hindi naman bibilhin. Para hindi raw magawa ng replika. Sino ba nagsabi sa'yo na hindi ko bibilhin? Ay, bibilhin mo nga. Joke! Siyempre hindi, no? Hindi ko yan afford, pero gusto ko lang hawakan. Magpunos ka maigi ng kamay mo, ha? Baka mamaya nagmamantika yung kamay mo. Naku, madali tayo niyan. Huwag ka mag-alala. Mukhang hindi ako susumpungin ng pasma ko ngayon. Halika na! Sabi nila, pagpapasok ka raw sa mga luxury shop, huwag ka raw papahalata na mahirap ka kasi hindi ka nila i-entertain. Mukha namang nahahalata na nila na hindi tayo mayaman. Kasi walang lumalapit sa atin para mag-assist. At mukhang ginajudge pa tayo nung isa ro sa sulok, oh. Hayaan mo siya. Hindi rin yan makakapalag sa atin kasi may SOCMED na.
Wag niya tayong ma-discriminate ha, kasi talagang ipopost ko siya sa Facebook. Hindi naman siguro tayo aabot sa ganun. Oh, sige na, hawakan mo na yung bag para matapos na makakain na tayo. Wag mo ko madaliin. Moment ko to. Brian, ang ganda ng bag na to. Tingnan mo. Dahan-dahan lang sa paghawak ha. Kasi tinitignan na nila tayo eh. Ayan, mukhang papalapit na yung isa. Huwag ka kasing kabahan. Harangan mo ko saglit. Harangan? Bakit? Para hindi nila makita na pipicturean ko tong bag. Bawal ngang picturean yan. Kaya nga simple tayo, di ba? Harangan mo ko dali bago sila makalapit. Sige, pero dalian mo ha. Ayan, nakadalawang picture na ako. Okay na to, tara na. Mabuti pa nga. May picture na ako, hawak yung pangarap kong bag. Grabe yung kaba ko dun ha. Buti, nakalabas na tayo bago nila tayo usasain. Wala na akong pakialam sa kanila, no? Basta masaya ako na meron na ako ipopost mamaya sa Facebook ko. Ipopost mo talaga? Eh, hindi mo naman binili ah. Kahit na, kunwari na lang na nabili ko na. Di naman nila malalaman yun. Konting crop lang sa pictures ko kanina, magbumukhang sa akin na yung bag. Pero paano kung may ibang makahalata o makaalam? Eh malalaman lang nila yon kapag sinabi mo. Kaya itiko mo lang yung bibig mo ha. Atin-atin lang to. Okay? Nagmadali na nga kaming lumayo sa pwesto namin yon para makahanap na kami ng pwedeng maupuan. Panay na kasi ang pangungulit ni Barbie na maupo na kami para ma-edit at ma-post na niya ang pictures na kuha niya kasama ang pangarap niyang bag. Napunta kami sa isang Chinese restaurant. Mas ipopost kesa umorder. Ako na tuloy ang nahiya sa waiter na pabalik-balik para ma-check kung may orders na kami. Ang tagal din bago niya na-edit ang mga pictures. Kasi raw yung mga naunang inuna nito na ayusin ang edit niya. Nagmukhang hindi sa kanya yung bag. May gusto sana akong sabihin sa kanya pero alam kong ikakasama niya ng loob yon. Nakahiyaan ko na ring magpakatotoo sa kanya kasi ayokong ma-offend siya sa akin. Lalo na't gusto ko na talaga siya, Papa Dudut. Iniisip ko na lamang na yun naman na siguro ang huling beses na gagawin niya ang mga bagay na yon. Pero hindi nangyari ang iniisip ko. Sa next date namin, gusto ulit niyang bumalik sa luxury mall na yon para magsukat naman ng mga mamahaling damit at magpapanggap na OOTD niya ang suot niya. Buti sana kung binili niya pero pinahirapan niya lang ang mga nag-a-assist sa kanya. Wala siyang binili maski isa. Sabi niya hindi pa raw niya afford bilhin yon kaya makukontento na siya na i-post na lamang yon at magkunwaring sa kanya talagang mga yon. Wala naman daw magtatanong basta wag lang daw akong sasagot kung sakaling may mga has na magtanong tungkol sa mga ipinopost niya. Ganon na siya kakomportable sa akin, Papa Dudut. Nakwento ko yon kay Martin nang minsan akong dumalaw sa kanila. Ayos talaga pag in love ka eh, no? Napapadalas yung pagdalaw mo sa akin, tas bukod pa ron, panay ang libre mo ng alak. Huwag sana kayo magkaroon ng problema ni Barbie para tuloy-tuloy itong biyayang natatanggap ko sa'yo. Paano kung sabihin ko sa'yo may problema kami ni Barbie? Ha? Ang bilis naman. Broken ka na ba agad sa kanya? Red flag ba? Hindi ako broken sa kanya, pero red flag siya. Lahat naman ng tao may tinatagong red flag na iwinawagayway lang kapag komportable na sila. Yun nga eh. Masyado na siya naging komportable sa akin. Kaya hindi na siya nagatubili na iwagayway yung red flag niya. Ano ba kasing nangyari? Niloko ka ba niya? Nanlalaki ba? Binastos ka ba niya? Parehong hindi. Huwag mo na akong pahirapang manghula, pre. Anak ka naman ng tipaklong eh. Hindi naman masyadong mahal tong painom mo para stressin mo ko kakahula sa problema mo kay Barbie. Grabe to. Nagiging red flag ka talaga pagdating sa alak, no? Eh ano nga kasing nangyari? Social climber siya. Ha? Paano mo nasabi? Mahilig siya mag-post sa Facebook ng mga mahal na gamit. Uso naman yan ngayon. Basta galing sa pinaghirapan mo, wala namang problema. I-flex mo lang. Yun na nga ang problema. Kasi hindi naman niya gamit yung finiflex niya. Andun pa sa mall naka-display yung gamit. Tapos magpipicture siya
at ipopost siya sa Facebook na kunwari gamit niya yun. Baka naman nagbibiro lang siya. Alam mo naman mga kabataan ngayon. Hindi, iba yung kaso ni Barbie. Siya pa mismo nagsasabi sa akin na huwag ko ipagsabi sa iba na ginagawa niya yun. Kami lang daw dapat ang makaalam. Diyan ka naman red flag, pre. Kasi sinabi mo sa akin. Sinabi niya palang huwag mo ipaalam sa iba. Alam mo bagay kayo, parehong mapula mga watawat nyo. Iwagay-way mo pa yung iyo. Seryoso na kasi Martin. Kilala mo naman ako. Ayoko sa mga social climber. Wala naman siyang nasasaktang ibang tao sa ginagawa niya. Hindi naman niya ninanakaw yung mga yun. Picture lang naman. Hindi ba't parang pagnanakaw na yung ginagawa niya? Parang inangkin niya yung isang bagay na hindi naman sa kanya. Inuwi ba niya? Hindi naman, di ba? Uulitin ko picture lang yun. Wag mo masyadong palakihin yung issue. Hindi naman na sana lalaki tong issue, kaya lang paulit-ulit na nangyayari. Ako na iniiyak kada may pinopost siya na mamahaling restaurant at mga gamit. Minsan nga, may fine dining restaurant kami nadaanan. Sabi niya, picturean ko daw siya doon. Kunwari kakatapos lang namin kumain. Itatag daw niya ako. Pero sumunod ka naman. Oo, kahit ayoko. Ay, parang ako na naiiyak sa ginagawa niya. Minsan nga, nasita kami doon sa jewelry shop na pinuntahan namin. Gusto niya magpicture habang suot yung kwintas. Nag-request siya na picture ako siya doon sa store. Doon daw sa area na hindi halatang jewelry shop. Para daw hindi mapansin na doon lang namin kinunan yung picture. Sinubukan namin maghanap ng pwesto. Tapos akala tuloy ng staff, itatakbo namin yung kwintas. Ang nangyari, pinahubad kay Barbie yung kwintas tapos pinaalis kami. Gusto pa sana niya i-post sa Facebook yung insidente para mabash daw sila pero pinigilan ko lang. Tinakot ko siya. Sinabi ko kapag ipopost niya yun, malalaman ng friends niya sa Facebook na fake lahat ang ina-upload niya. Ayun, kumalma bigla. O anong balak mo ngayon? Parang gusto ko nang tumigil sa panliligaw. Pero kapag naiisip ko yun, nahihirapan ako. Malamang, gusto mo na Ano ba sa tingin mo pwede kong gawin ngayon? Siguro hayaan mo na muna. Basta wala naman siyang natatapakang tao, ayos pa rin yun. Ano bang mas pipiliin mo? Low-key at simpleng babae pero cheater naman? O yung ma-flex sa mga mamahaling gamit na babae pero mukhang loyal? Pili ka, pre. Natahimik ako sa sinabi ni Martin, Papa Dudut. Imbes na maging klaro, mas naguluhan ang feelings ko para kay Barbie. May point din naman kasi si Martin pero hindi niya maintindihan ang nararamdaman ko. Nag-change topic na lamang kami para hindi na ako ma-stress kakaisip sa kanya. Maayos naman kasi talaga si Barbie. Sa akin lang siya nagpapaligaw at alam kong loyal na siya sa akin. Ni minsan kahit may gwapong dumaan sa harapan namin ay hindi niya yon pinapansin dahil nakafocus siya sa akin. Ibang kilig na nararamdaman ko sa tuwing ginagawa niya yon. Malambing din siya at maunawain sa mga maliliit na kapalpakan ko. Hindi rin siya tinotoyo. Saka syempre, ang laking bonus na maganda siya at sexy. Ano pa bang mahihiling ko, hindi ba? Kaya lang, nadali niya kasi ang pinakaayaw ko sa isang tao. Yung pagiging social climber. Marami akong inalis sa buhay ko ng mga taong ganito. Lalo na yung mga hindi na nga afford ang marangyang lifestyle pero pinipilit pa rin para lamang may maipagyabang sa ibang tao. Nakakalungkot lang makakita ng mga ganito, Papa Dudut, at mas lalo lang akong nalungkot dahil kabilang si Barbie sa kanila. Gustuhin ko mang iwasang makita ang pagiging social climber niya pero hindi ko magawa. Paano ba naman kasi? Kade-date namin sa kaka-date namin, mas lantaran niyang ipinakita ang pagiging social climber niya. In-overthink ko tuloy na baka gamitin niya ang pera ko para lamang magmukha siyang sosyal at angat sa iba. Parang hindi ko masisikmura yon, Papa Dudut. Parang hindi ko kakayanin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kinaya ko pa ba ang pagiging social climber ni Barbie? Oo, sinubukan ko pa rin. Nagkunwari na lamang ako na okay lang at lagi ko na lang iniisip ang good sides niya kapag nati-turn off na ako sa mga ipinapakita niyang pagiging social climber. Minsan nga ay gusto niyang manood kami ng sine pero dapat daw doon sa mga reclining chair para magmukhang premium at maisip agad ang mga tao na hindi regular na sinihan ang pinasukan namin. Maaga rin kaming pumasok sa loob ng sinihan para lamang makapag-oras siya bago magsimula ang pelikula.
Pinakita rin niya ang mamahaling kape na hindi rin naman niya ininom daw dahil acidic siya. For the picture lang daw, Papa Dudut. Isang beses din ay nagsukat siya ng mamahaling sapatos, nagpa-pedicure siya at foot spa para bumagay sa sapatos na isusukat niya. Mahal ang sapatos na yon at alam niya sa sarili niyang hindi niya yon bibilhin. Pero kailangan pa rin niyang picturean para ma-post sa Facebook. Siyempre, inari na naman niya ang sapatos na yon kahit sinukat lang naman niya. Kasabwat pa nga ako dahil ako ang nagpicture sa paa niya habang suot niya yon. Ako rin ang nag-edit para magmukhang hindi floor ng mall o shop. Nakakahiya talaga yon pero ginawa ko pa rin kasi habang tumatagal, nahuhulog naman na ang puso ko sa ibang magaganda niyang kinikilos. Doon naman siya bumabawi. Pero pagkatapos niya makabawi, gagawa na naman siya ng mga bagay na agad kong hindi magugustuhan. Yun ang naging cycle naming dalawa, Papa Dudut. Napagod yung pa akong umaura, ha? Ang tagal mo kasi bago nakuha yung tamang anggulo eh. Sorry. Hindi naman kasi ako magaling magpicture. Sayo ko lang naman to ginagawa. Eh dapat masanay ka na. Kasi kapag tayo na, ikaw na ang official photographer ko. Siguro, kaya mo naman ang gawin yung mag-isa. Hanga nga ako sa galing mo magpicture eh. Huwag mo na ako idamay dyan. Hindi pwede, no? Kailangan pa rin kita. Para makarelate ka na rin sa mga boyfriend na taga-picture ng maaarte nilang girlfriend. Ay, hindi na ako makapaghintay na maging official na tayo. Bakit kasi hindi mo pa ako sagutin ngayon? Oy, may lakad ka ba? Ba't nagmamadali ka? Ikaw kaya nagsabi na hindi ka na makapaghintay na maging official tayo. Wait lang kasi. Sure naman na sasagutin kita balang araw eh. Pero ngayon, wait lang muna. Bakit? Tetestingin mo pa ba ako? Hindi naman. Kasi gusto kitang sagutin kapag nasa ibang bansa na tayo. Ha? Hindi ba cute yun sa'yo? Sa ibang bansa magiging tayo? So, kailangan muna natin pumunta sa ibang bansa para sagutin mo ako? Kasi pwede naman. Mahilig naman ako mag-travel. Hindi ako mahilig mag-travel eh. Tsaka sayang lang ang pera, mapapagod lang ako sa kakalakad. Mabilis din ako mahilo sa biyahe, hindi ko kaya. Nalalabuan ako sa gusto mo mangyari. Gusto mo, sa ibang bansa ako sagutin. Pero ayaw mo naman mag-travel para mangyari yun. Ayaw mo lang yata ako sagutin eh. Ay, teka, mali pala ako ng pagkakasabi doon. Ang gusto ko lang mangyari, yun bang magmukhang nasa ibang bansa kita sinagot? At pwede naman mangyari yun. Anytime, pwede ako mag-leave sa trabaho para lang matupad na yan. Hindi mo naman naintindihan eh. Ay, nako. Hindi mo na kailangan gawin yan. Hindi na tayo gagastos ng mahal. Meron akong mas praktikal na alam. Mas praktikal? Paano? May kakilala ka bang magaling mag-edit ng pictures? Nagagawa mo naman yun kahit sa simpleng app lang sa cellphone mo, di ba? Iiba pa rin yung professional para walang bahid ng pandaraya. Anong ibig mong sabihin? Pwede na kitang sagutin anytime. Basta may mahahanap kang mag-e-edit ng picture natin na kunwari nasa Korea tayo. Yung tipong nasa ilalim tayo ng cherry blossoms. Yung bang nakasuot tayo ng puffer jackets? Yung ramdam na ramdam ko tuloy yung lamig. Yung ganon. Eh bakit hindi na lang tayo pumunta ng Korea para totoo na? Ako nang bahala sa gastos para lang ma-experience mo rin yun. Eh sabi ko naman sa'yo, hindi ako mahilig mag-travel. Uunahin ko na lang ibili ng gamit kaysa ipang bakasyon ko, no? So yun talaga ang gusto mo? Magaling mag-edit? Kuha-kuha mo talagang idea ko. Ay, para may ma-post ka sa Facebook, tama ba? Oo, grabe. Iba na talaga ang connection nating dalawa. Gets na gets mo na yung gusto ko. Pero sa panahon ngayon, kahit gaano kagaling yung nag-edit, mahalata pa rin. Marami nang magagaling na mga mata ngayon. Mahirap na kapag nagkabukingan. Nakakahiya. Hindi yan. Marami akong friends sa Facebook na alam agad kapag edited ang picture o hindi. Eh di i-hide natin sa kanila. Basta yun lang naman yung gusto ko eh. I-edit tayo sa iba't ibang lugar sa Korea. Gusto ko yung mga sikat na tourist spot doon ha. Tsaka kung pwedeng mag-edit na may kasama tayong sikat na artista sa Korea. Di ba? Kunwari kasama natin nagsasamgyupsal. Perfect yun, di ba? Perfect yun! Parang hindi ako sigurado kung gusto ko yan.
Alam ko na bibigla ka pa lang ngayon. Pero mamaya pagka-uwi mo, marirealize mo na maganda yung idea ko. At least, hindi ka nagagastos pang travel natin, di ba? Kailangan lang nating magpanggap. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Barbie, Papa Dudut. Pero inintindi at inunawa ko pa rin. Siguro'y ganun lang talaga siya, baka may nangyari sa kanya noon kaya naging social climber siya. Sinubukan pa rin niya akong kumbinsihin tungkol sa ideya niya. Umuo na lamang ako para tumigil na siya. Pero ayoko talaga. Buong gabi na magkasama kami at wala siyang ibang bukang bibig kundi ang matuloy ang plano niya. Hindi pa rin ako nagsasalita tungkol doon. Nagtampo tuloy siya dahil nahalata niyang naiinis na ako. Nagpahatid na siya sa bahay at hindi niya ako tinext o chinat man lang. Nalungkot ako kaya minessage ko siya at sinabing payag na ako sa gusto niya. Naghanap talaga ako ng magaling mag-edit ng picture para magmukhang nasa Korea kami. Nagbayad ako ng malaki para lamang magawa yon. Natuwa si Barbie nang makita mga picture na inedit. Doon na niya ako sinagot. Pinost ni Barbie ang pictures namin at hindi ko yon inaccept sa timeline ko nang itag niya ako. Andun pa rin kasi ang hiya ko. Lalo na't nag-copy-paste din siya ng quote mula sa ibang magkarelasyon na vlogger. Iyang hiya talaga ako sa ginawa niyang yon. May mga taong nagko-comment at pabirong nagsasabi na baka edited daw. Pero ninabanan ni Barbie yon at sinabing totoo ang lahat. Nag-comment pa siya ng flight tickets namin kunwari pero kinuha lang niya mula sa internet ang mga yon. Kabado talaga ako na may makahalata. Halos atakihin ako ng anxiety dahil sa mga ginagawa niya. At nung hindi ko na talaga natiis, ginost ko na siya. Ilang beses niyang sinubukang puntahan ang bahay ko pero lagi akong nagtatago. Hindi ko siya kayang harapin dahil baka hindi ko ma-filter ang dapat kong sabihin sa kanya, Papa Dudut. Hello? Martin, saan ka? Siya tayo? Alas 10 pa lang ng umaga, pre. Okay na yan. Mag-almusal ka na tapos punta mo na ako dito sa bahay. Ako nang bahala sa lahat. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ang aga-aga, alak agad ang bungad mo? Teka, naghiwalay na ba kayo ni Barbie? Paano mo nalaman? Lahat ng taong broken nag-aayang uminom sa umaga. Bakit kayo naghiwalay? Kasasagot niya lang sa'yo, di ba? Walang formal breakup. Ginost ko na lang siya. Uy, mali naman yan. Kaya po nga pangit tingin sa atin ng mga kababaihan dahil sa mga ganyang gawain eh. Kasalanan naman kasi ni Barbie. Kahit pa kasalanan niya, pre. Dapat tapusin mo pa rin ng maayos para hindi na umasa yung tao. Papahirapan mo pa siya eh. Bigyan mo na agad ng closure. Napasaya ka rin naman niya kahit papano. Baka kasi kapag magkaharap kami, hindi ko makayanan. Baka bigla akong maging marupok. Alam mo naman na siya ang kahinaan ko ngayon. Bakit ba kasi nakipaghiwalay ka? Ang saya nyo pa naman tingnan dun sa mga picture nyo sa Korea. Ang laki ng ginastos mo ron tapos maghihiwalay rin pala kayo. Ay, yan na nga eh. Hindi naman talaga kami pumunta ng Korea. Edited lang yung mga picture. Gusto niya lang palabasin na galing kami dun. Si Barbie may pakana nun. Bumayag lang ako para mapasaya siya. Pero hindi talaga ako komportable kaya... Kaya mo siya ginost. Ay, mali ba talaga ako? Naiintindihan naman kita, pre. Mga bata pa lang tayo. Lagi mo nang sinasabi na ayaw mo sa mga social climber. Kaya lang, mas maganda kung sasabihin mo na lang sa kanya yung dahilan para magkaroon din siya ng closure. Ang hirap na may nasasaktan tayong tao. Ay, tama ka. Sige, pass muna sa inuman ngayon. Tatawagan ko lang si Barbie. Basta tuloy pa rin yung inuman, pre. Ano man maging resulta ng pag-uusap niyo ni Barbie, ha? Pero parang awa mo naman, pre. Mamayang gabi na natin i-schedule. Huwag ganito, tirik na tirik yung araw, oh. O sige, ako nang bahala mamaya. Bye. Kahit ayoko pero sige, tawagan na kita para magkali naman na.
Mabuti naman at nagparamdam ka na. Sorry kung natagalan bago kita tinawagan. Kulang nga tong tawag eh. Kailangan mo magpakita ng personal sa akin. Ano ba kasing nangyari? May problema ba tayo? Meron. Eh di sabihin mo sa akin para alam ko. Hindi yung bigla ka nalang nawawala. Talo mo pang babaeng may toyo? Barbie, gusto ko lang mag-sorry kung hindi ako nagparamdam sa'yo ng ilang araw. Ano ba kasing dahilan? Bakit hindi ka nalang bigla nagparamdam? Kasi ayoko na. Anong ayaw mo na? Bala ko talaga na i-ghost ka eh. Para hindi na ako mahirapan na sabihin sa'yo yung totoo. Kasi alam ko masasaktan ka. Pero hindi naman tama na gawin ko yun sa'yo. Kaya tumawag ako para formal na makipag-iwalay. Ang galing mo rin no? Matapos mo akong makuha tsaka ka biglang kaayaw. Pare-pareho talaga kayong mga lalaki eh. Sa una lang kayong magaling. Gusto naman talaga kita eh. Hanggang ngayon. Huwag ka na magsinungaling. Yan ang pinakaayaw ko sa lahat eh. Hindi ako nagsisinungaling. Ay. Kaya gusto ko na rin aminin sa'yo yung totoo para hindi rin mabigat to sa dibdib ko. Barbie, social climber ka. Hindi ko yung nagustuhan. Anong social climber? Hindi ako ganun no? Kapal ang mukha mo ah. Simpleng tao lang ako na simpleng mga bagay lang ang gusto. Sige, ganito na lang. Hindi ako natuwa sa mga pinost mong mamahaling gamit sa Facebook, lalo't hindi naman sa'yo yun. Huli na rin talaga yung pagpapa-edit mo ng pictures natin na kunwari nasa Korea tayo. Doon talaga ako nadali. Ayoko na. Eh di sana sinabi mo sa akin yan. Tsaka wala naman akong ginawang masama ah. Nagnakaw ba ako? Nanira ba ako ng ibang tao? May mga tao bang napariwara dahil sa mga post ko? Wala naman di ba? Ang babaw ng panghuhusga mo sa akin. Barbie, ang gusto ko lang sana. Tuloy-tuloy ang sasabihin mo. Baka mamaya hindi pa kita matansya. Tama lang na maghiwalay na tayo. Sinubukan kong tawagan muli si Barbie para ipaliwanag ang sarili ko. Nasaktan ako na hindi niya ako nagawang maintindihan. Pero sa huli ay sinukuan ko na rin lalo't pinagbumuran niya ako sa text. Blinak na rin niya ako sa lahat ng social media accounts niya. Maraming nag-message sa akin na mga screenshot ng mga parinig niya sa akin sa Facebook. Ako ang nagmukhang masama. Tinanggap ko naman yon at hindi ko na kailangang ipaliwanag ang side ko dahil ginawa ko lang ang sa tingin kong tama para sa sarili ko. Hindi naman enough na gusto mo lang ang isang tao. Dapat din ay makakabuti siya para sa mga pinaglalaban mong prinsipyo sa buhay. Sadly, hindi yon natumbasan ni Barbie. Nang hinayang talaga ako sa relasyon namin at aminado akong nami-miss ko pa rin siya kahit may 4 na buwan na kaming hiwalay. Pero wala naman akong balak na makipagrelasyon pa ulit sa kanya. Wala na akong naging balita pa sa kanya at nagbalik na akong muli sa dati kong nakasanayan. Date lang muna pero iwas muna sa commitment hanggat hindi pa nakikita kung siya na talaga. Natuto na ako sa mga nangyari sa amin ni Barbie at ayoko nang maulit pa yon. Sisiguraduhin ko na kung sino man ang next na makikilala ko, siya na ang nararapat at huli ko. Ayoko nang sumugal sa maling tao para sa akin at hindi na ako papayag na unahin ko lagi ang kilig at landi. Meron pang mas malalim doon para mas tumibay ang pundasyon ng magiging relasyon namin kung sino man siya. At habang wala pa siya ay maghihintay lamang ako. Gagawin ko muna ang mga bagay na nagpapasaya sa akin at makukontento sa sarili ko. Aayusin ko ang mga maling nakagawian ko at balang araw kapag nagkita na kami ng dawan ko, hindi na ako magkakamali na piliin siya at ipaglaban. Dahil sigurado na ako sa mga desisyon ko sa sarili ko dahil minsan ay nagawa ko ng piliin kung ano ang mas tama para sa sarili ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Brian. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Malaki ang ginagampanang role ng nanay sa buhay ng kanyang anak. Ang nanay ang siyang humuhubog sa magiging ugali at pipiliing mga tao na pakikisamahan ng kanyang anak sa paglaki nito. Ikaw, kabarangay, bilang isang anak, gaano kahalaga na maayos ang pakikitungo sa iyo ng iyong ina? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Rose. Sa kasalukuyan ay edad 45 na ako. Hanggang ngayon ay wala akong asawa at walang naging anak. Ang dahilan, ang aking nakaraan. Hayaan niyo akong ibalik ko kayo sa aking pagkabata para maunawaan ninyo ang dahilan kung bakit natakot na akong bumuo ng sarili kong pamilya. 15 anyos ang nanay ko noong ipinagbuntis niya ako. Maagang nabuntis si nanay dahil nagre-rebelde ito sa kanyang nanay noon, na siyang lola ko naman. Mahigpit kasi si lola kay nanay. Bukod pa roon ay masyado itong relihiyosa at madalas ay wala na sa lugar. Sa pagre-rebelde ni nanay, nabuo ako. Gusto sana raw ni nanay na ipalaglag ako pero pinigilan siya ni lola dahil kasalanan daw yon sa Diyos. Ayaw ni nanay na magkaroon ng anak. Sino bang gusto sa edad na 15, hindi ba? Di ba dapat sa ganong edad ay wala kang ibang inaatupag kundi ang pag-aaral at paglalaro? Nang may panganak ako ni nanay, agad niya akong iniwan kay lola. Ang sinabi niya kay lola ay mangangatulong daw sa isang malayong kamag-anak si nanay. Pumayag si lola para syempre may ipangbili na mga kailangan ko. Pero ginawa lang palang dahilan yun ni nanay para makatakas sa poder ni lola. At mula noon ay si lola nang nagpalaki sa akin. Tulad ng naranasan ni nanay kay lola, na pagmalupitan din ako ni lola. Doon ko naintindihan kung bakit nagrebelde si nanay. Malupit, strikto at wala sa lugar ang pagiging relihiyosa ni lola. Pero kahit ganito si lola ay hindi ako nagre-rebelde dahil takot ako sa kanya, Papa Dudut. Lola? Ikaw ba talaga hindi na matututo maghugas ng pinagkainan? Tingnan mo nga, nagmamantika pa tong mga pinggan na hinugasan mo. Itong mga tinidoro, may mga kanin pang nanigas. Ay, ano ba naman to? Ang baboy mong bata ka. Uulitin ko na lang po, Lola. Pasensya na po Minamadali ko po kasi yung paghuhugas kanini. Kasi tinawag niyo na ako para sumali sa novena. Aba, at kasalanan pa ng Diyos na hindi maayos ang paghuhugas mo ng pinggan. Hindi naman po ganun, Lola. Inilapit kita sa Diyos dahil alam kong lalaki kang makasalanan. Tingnan mo nga, 15 anyos ka pa lang. Pero kung makasagot ka na sa akin, ako, talo mo pa ang demonyong may matigas na sungay. Pasensya na po, Lola. Nako, puro na lang pasensya. Lagi na ako nagpapasensya sa yung bata ka, ha? Alam ng Diyos kung paano ako naging mabuti sa'yo. Pero ikaw tong ayaw tumuwid ang asal. Uulitin ko na lang po ang mga hinugasan ko kanina. Sus! Imbis na makatipid sa tubig at bareta, dahil sa katangahan mo, mapapagastos na naman ako. Alam mo ba kung magkano ang presyo ng bareta ngayon sa bayan, ha? Akala mo kasi pinupulot ang pera. Sorry po, Lola. Mabuti sana kung nagpapadala pa ng pera ang magaling mong nanay. Pero hindi! Matapos kang iluwal, ako nang gumagastos para sa lahat. Siya tong nagpapakasarap pero ako tong nagpapakahirap. Ibawas niyo na lang po sa baon ko yung ipangbibili niyo ng bareta. Abay talaga!
Sineswerte, nabuo pa rin ang ibibigay kong baon mo matapos tong katangahan mo. Wala akong pakialam kung maglakad ka araw-araw sa eskwela. At matuto ka na rin humingi ng pagkain sa kaklase mo. Kasi hindi ka na rin pwedeng magbaon ng tirang ulam dito. Naiintindihan mo? Opo, kahit kanin na lang po ang babaunin ko. Didiskarte na lang po ako ng Kahit ulam. kanin! Hindi ka pwede magbaon para matuto kang bata ka. Opo, Lola. Opo. At mamaya, pagkatapos mong maghugas, kunin mo ang bilao ng munggo at dalhin mo sa altar. Lola, huwag niyo pong sabihin... Luluhod ka ulit sa munggo ng 4 na oras. Dumipa ka at humingi ng kapatawaran sa Panginoon sa ginawa mo mga mali. Lola, hindi pa kasi magaling ang sugat ko sa tuhod nung pinaluhod niyo ako nung Ay wala akong pakialam. Nagkamali ka. Lumuhod ka ulit sa munggo. Kahit pumasok pa ang mga butil ng munggo sa tuhod mo, hindi ka pa rin tatayo hanggat hindi natatapos ang 4 na oras. Naiintindihan mo? Lola... Parang lumalabang ka pa, no? O sige, dagdagan mo ng 1 oras ang pagluhod mo sa munggo. Dagdagan mo rin ang asin ng munggo para lalo mas magsugat-sugat yung tuhod mo. Habang nakaluhod sa munggo noon, ay hindi ko maiwasang sambitin sa Diyos ang galit ko. Galit hindi lang kay Lola, kundi pati na rin kay Nanay. Hindi ko naman sana mararanasan ang paghihirap ni Lola na ibinibigay sa akin kung hindi ako iniwanan ni Nanay sa kanya. Pati nga sa Diyos ay nagalit na rin po ako. Bakit niya hinayaan na mapunta ako sa ganong sitwasyon? Napakabata ko pa para maranasan ang ganong klase ng hirap. Akala ko ba mahal niya ako? Mahal niya ang lahat ng nilalang niya sa mundo. Pero anong nangyari sa akin? Sa paglipas pa ng mga araw ay nagpatuloy ang pagiging malupit ni Lola sa akin. Napadalas na rin po ang pananakit niya. Kapag mainit ang ulo niya ay binubugbog niya ako kahit na wala akong ginagawa basta ako ang una niyang makita. Ako kaagad ang pagdidiskitahan niya. Lamog na noon ang katawan ko pero wala akong ibang magawa kundi ang tanggapin lahat ng mga yon. Nang minsang hindi ko na makayanan pa ang ginagawa ni Lola sa akin ay hinalughog ko ang kwarto niya para hanapin kung meron siyang nilistahan ng address ni Nanay. Hindi naman ako nabigo, Papa Dudut. Nakita ko ang address book niya kung saan ay nakalista roon ang address ni Nanay. Nagmadali akong magsulat kay Nanay para magsumbong sa ginagawa ni Lola sa akin. Nagmakaawa na rin ako na sunduin na niya ako at itinago ko pansamantala ang sulat na yon at bala kong ipadala sa susunod na Sabado kapag meron na akong sapat na pera at kapag walang pasok. Pero sa kamalasan, Biyernes pa lamang ay naharang na yon ni Lola, Papa Dudut. Ano tong sulat na nakita ko sa kwarto mo, ha? Lola... Teka, babasahin ko, ha? Dear Nanay, sunduin niyo na po ako. Ayoko na kay Lola dahil lagi niya akong sinasaktan. Sinasaktan? Hindi niya rin ako pinapakain pag galit siya. Ano to, Rose, ha? Ano to? Matapos kitang kupkupin at buhayin, ganito ang igaganti mo sa akin, ha? Sorry po, Lola. At ikaw pa talaga tong may ganang magsumbong na akala mo kinakawawa ka. Ay, ikaw din naman ang may kasalanan kung bakit kita sinasaktan. Kung hindi ka tanga at ginagamit mo sana yung kokote mo, edi hindi ka makakatikim ng pananakit sa akin. Hindi ko na po kasi kaya, Lola. At ako ba, ha? Natanong mo ba kahit minsan kung kaya ko pang buhayin ka? 65 years old na ako, pero nagtatrabaho pa rin ako para mabuhay ka. Para makapag-aral ka. Pati ang libangan kong sugal, nagawa mo pang isumbong sa nanay mo. Kasi po... Kasi ano? Ha? Kasi pakialamera ka. Saan ba napupunta ang pera na napapanalunan ko sa sugal? Pinambili naman natin ang pagkain yan, di ba?
Pinambaon mo sa eskwela. Opo. Tapos ngayong nahuli kita, tsaka ka parang sinapi ang tuta, ha? Ha? Akala mo hindi makalaban? Akala mo kawawa? Pasalamat na lang ako at pumasok ako sa kwarto mo. Eh kung hindi pa ako kinutuban na may ginagawa kang mali, hindi ko pa malalaman na gusto mo iparating sa magaling mong nanay ang pagdidisiplina ko sa'yo. Hindi na po mauulit. Nadala lang po ako ng galit. Galit? Aba, ikaw pa tong may ganang magalit sa akin. Wala kang karapatang magalit, Rose. Tatandaan mo na utang na loob ang buhay mo sa akin. Kung hindi dahil sa akin, pinalaglag ka na niya noon. Tapos magsusumbong ka sa kanya. Eh wala nga siyang pakialam sa'yo. Mahal ako ni nanay. Mahal? Eh, kung mahal ka niya, hindi ka niya tatakasan, tonta. Kung mahal ka ng nanay mo, edi sana nandito siya. Eh, asan ba siya? Andon, sa malayo. Nagpapakasarap sa buhay niya habang ako tong nagpapakahirap na alagaan ka. Kapag nalaman niyang hinahanap ko siya, babalikan niya ako rito. Kukunin niya ako. Pag nalaman niyang sinasaktan niya ako, babawiin na niya ako. Matatauhan na siya. Eh, bobo ka talagang bata ka, no? Ilusyonada. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yung ilusyon mong gusto ka pa rin kunin ng nanay mo. Sinasabi niyo lang yan. Hindi totoo yan. Mahal ako ni nanay. Walang nanay ang hindi magmamahal sa anak. Sinungaling kayo. Ano naman ang mapapala ko sa pagsisinungaling ko? Alam mo, mabuti pa. O sige, lalakipan ko pa ito ng sulat ko para kampihan ka. Ako na ang magsasabi sa magaling mong nanay na sinasaktan nga kita. Oh, ayos ba yon? Ha? Para kunin ka na niya. Total, masyado kang pabigat sa akin eh. Dahil sa'yo nagkakasala ako. Kaya mabuti pa, magsama na kayo ng nanay mo. Wala kang utang na loob. Ha? Parehas kayo ng nanay mo, mga kampo ng Diablo. Sinasabunutan, tinatadyakan, sinasampal at pinadugo pa ang ilong ko ni Lola. Paulit-ulit hanggang sa mamanhid ang katawan ko at tuluyan akong nahimatay sa sahig. Akala ko ay mag-aalala si Lola noon pero hinayaan niya lamang ako sa sahig hanggang sa magkamalay ako. At nang magising na ako ay inutusan niya akong magluto na at maglinis ng bahay. Para bang walang nangyari. Sinabi rin niya na pinadala na niya ang sulat namin kay nanay. Ipinakita na rin niya sa akin ang perang hawak niya na pamasahe ko na raw kapag dumating si nanay para kunin ako. Sa totoo lang ay inaabangan ko na ang araw na yon. Wala nang kaso kung nabugbog ako ni Lola noon. Parang nawala na nga ang sakit dahil naisip ko na yun naman na ang huling beses na sasaktan ako ni Lola. Makalipas ang 2 linggo ay dumating na si nanay at kabado ako noon pero masaya. Yun ang unang beses na nakita ko siya. Nakasimangot siya noon at hindi pa nga niya ako pinansin dahil una niyang hinarap ang lola ko. Nakita ko kung paano silang mag-away dahil sa akin. Ilang beses na pinipilit ni Lola na kunin na ako. Ang daming dahilan naman ni nanay para hindi niya ako kunin. Nasasaktan po ako habang pinakikinggan kung paano nila ako pinagpapasapasahan. Walang may gustong kumuha sa akin, nakakadurog ng puso. At nang matapos ang kanilang usapan ay sabay silang pumunta sa akin para sabihin kung ano ang naging desisyon nilang dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa dulo, Papa Dudut, ay napagdesisyonan nilang dalawa na kunin ako ni nanay. Nakahinga ako ng maluwag kahit pansin ko noon na ang saba ng loob ni nanay. Mukhang napilitan lang siya. Nagtalo pa nga sila hanggang sa huli. Umaasa si nanay na malalabanan pa niya si Lola. Pero sabi ni Lola ay sapat na ang panahon na ibinigay niya para alagaan ako. Walang nagawa si nanay at napangiti na lamang ako. Sa wakas ay tapos na ang impyerno sa buhay ko.
Inutusan ako ni nanay na iligpit na ang mga dadalhin kong damit. Magkasama sina nanay at lola sa sala. Sinusubukan nilang magkaayos na dalawa bago kami umalis. Panayang sipol ko habang inilalagay sa sako ang mga damit ko. Wala na akong pakialam kung sa sako ko pa ilagay ang damit ko. Basta makaalis lamang ako sa poder ni Lola. Kahit bitbitin ko pa yon, gamit lang ang maliit na braso ko ay titiisin ko. Pinaiwan ni Lola ang mga damit na sa tingin niya ay pwede pa niyang ibenta. Ang mga natira lang sa akin noon ay yung mga butas-butas at kupas na. Wala pa rin akong pakialam noon. Kahit wala na akong maisuot na maayos, Papa Dudut, makalabas lang ako ng pintuan ng bahay ni Lola ay ayos na talaga. Nang matapos ang pag-iimpake ko ay nilapitan ko na sina nanay at Lola, Papa Dudut. Sigurado ka bang iniwan mo na lahat ng mga magagandang damit mo? Opo, Lola. Iniwan ko na po sa kwarto. Nakalagay na po sa karton. Nako, wala akong tiwala na iniwan mo lahat. Patingin ang laman ng bag mo para makita ko. Sige po, Lola. Sinungaling ka naman palang talaga. Hanggang sa huli ilalamangan mo pa akong bata ka, ha? Bakit andito pa ang maong na pantalon na to? Bakit hindi mo isinali sa iiwan mo, ha? Alam mo bang pwede ko pa itong mabenta sa mga apo ng kasamahan ko sa simbahan? Nag-iwan lang po ako ng isang maong na pantalon, Lola. Para may pangpasyal kami ni nanay. Tsaka 2 labahan na lang at kukupas na rin po yan. Pampasyal ninyo ng nanay mo. Umaasa ka ba na ipapasyal ka ng nanay mo eh? Wala ngang pakialam yan sa'yo. Ano ba yan, Nay? Pati ako dinadamay sa pagsisinungaling ng apo nyo. Rose, iwan mo na nga yung maong na pantalon at baka mangisay pa tong lola mo kapag hindi pinagkakitaan ng damit mo. Hoy, mahiya ka naman sa akin. Ako ang gumasto sa inabando na mong anak at ngayon babawiin ko ng pinundar ko sa kanya. Ako pa itong nagmumukhang masama. Sa bagay, kailan ka ba naging masama? Lagi ka namang tama, Nay. Wala kang kasalanan palagi, di ba? Mabuti at alam mo. Hoy, Rose, ipasok mo na nga ulit sa bag yung mga damit mo para makaalis na tayo. Dalian mo, wag kang kukupad-kupad dyan. Opo, Nay. Sa'yo naman nagmana ang kakuparan niyang batang yan eh. Ngayon, tiisin mong pakisamahan yung anak mong nakamana ng lahat ng pangit mong ugali. Tama na, Nay. Pwede ba? Magpaawat ka naman. Aalis na nga kami, oh. Ayokong tumigil sa kasasalita eh. Bakit ba? May karapatan akong magbunga nga dahil sa konsumisyon na binigay niyo sa aking mag-ina. Eh di sorry! Sorry na. Ako na tong mali sa lahat. Okay na po ba? Hindi pa sapat yung sorry mo sa lahat ng napala ko dahil dyan sa katigasan ng ulo niya. Nay, Lola, tama na po. Huwag na kayong mag-away. Isa ka pa, Rose! Sabat ka ng sabat dyan. Bakit? Kinakausap ka ba? Usapan ng matatanda eh, sumasali ka. Talagang wala ka natutunang tama. Paano may matututunang tama yang si Rose? Wala namang tama sa mga pinagsasabi nyo. Walang utang na loob. Bastos ka! Kailan ba kaya mo, ha? Ang batukan ako? Gusto nyo sampal-sampalin nyo pa ako eh. Sige! Ano, Nay? Eto! Oh, sampalin nyo na ako! Sampalin nyo! Dali! Para makabawi ka na sa lahat ng kasalanan ko sa'yo. Dali, Nanay! Ang lapit na ng pisngi ko, oh! Gawin mo na lang ang kulang, oh! Sampal na! Tama na po, Nay, Lola. Huwag na po kayong magsakitan. Umalis na po tayo, Nay, please. Wala ka naman pala, Nay. Kala ko naman matapang ka. Di mo naman pala kaya kapag hinamon ka. Pasalamat ka at ayoko na madungisan ng huling beses na makikita akong pagmumukha niyong dalawa. Alis! Layas! Wag na kayo magpapakita sa akin kahit kailan! Talaga? Kahit nakasilid ka na sa kabaong mo, hinding-hindi niyo na makikita ang pagmumukha ko! Hinila na ako ni nanay para makaalis na ng bahay ni Lola. Hindi niya ako tinulungan sa bit-bit kong sako. Sumakay kami ng jeep papunta ng terminal at hindi niya ako kinakausap. Hindi niya ako tinitignan. Pero panay ang titig ko sa kanya at doon ay napansin ko ang lungkot at pagkalito sa mukha niya.
Papadudot alam kong hindi maganda ang naging ending ng pagkikita nila ni Lola. Umaasa pa naman ako noon na bago kami umalis ni nanay ay magkakaayos pa sila pero nagkamali ako. Hanggang sa dulo ay nagpuksaan silang dalawa. Sobrang lalim talaga ng galit nila sa isa't isa. At hindi ko maiwasang maisip na dahil sa pagkabuo ko sa mundong ito kaya nagkalamat ang relasyon nilang mag-ina. Nang makasakay na kami ng bus papunta sa bahay ni nanay ay doon pa lamang niya ako kinausap. Nilatagan niya ako ng mga dapat kong sundin sa bahay niya. Doon din niya inamin sa akin na meron na siyang asawa. Tony ang pangalan at halos 5 taon lang ang bata nito kay Lola. Wala silang anak na dalawa pero meron silang aso na parang tinuturing na nilang anak. At bilin ni nanay sa akin ay hindi pwedeng malaman ni Tito Tony na anak niya ako sa pagkadalaga. Kailangan daw naming magsinungaling at sabihin pamangkin niya ako at mangangatulong ako sa kanila. Wala akong nagawa noon kundi ang pumayag dahil kung ayaw ko raw ay iiwan na lamang niya ako sa bus at bahala na raw ako sa buhay ko. Tony, baby ko! Andito na kami ng pamangkin kong si Rose. Mabuti naman at nakauwi ka na, baby. Yung kaso natin, ayaw na naman kumain. Hala, pinagluto mo ba ng manok? Oo, inilaga ako na, pinirito ko pa. Pero mukhang naumay na sa manok eh. Bumili ako ng barbecue, ayaw din. Hey. Ano kaya nangyari dyan? May bukas pa kaya na veterinaryo ngayong gabi? Naku, wala na. Nagtingin na rin ako. Di naman siya matamlay eh. Pero sabi ng katrabaho ko, palipasin lang daw ang gabing to eh. Baka busog pa raw kasi o kaya, yun nga, naumay na sa karne. Bantayan na lang daw magdamag para masabihan bukas yung veterinaryo pag ipapacheck up na. Sakto at nandito na si Rose na pwedeng magbantay magdamag. Ay, masipag tong pamangkin ko. Laging binibida ng pinsan ko na ito ang pinakamasipag sa lahat ng mga anak niya. Kaya siya ang sinangla sa akin. Sinangla? Malaki kasi yung pagkakautang ng nanay nitong si Rose sa akin at ang kabayaran na lang magtrabaho raw ang batang to para sa akin. Diba, Rose? Diba? Opo, tama po si tita. Ganun ba? Huwag kang mag-alala. Kahit na wala ka namang sahod hindi ka naman namin gugutumin dito. Ay, wag mong sabihin yan, Tony. Baka mamaya maging masiba to sa pagkain. Mapagastos pa tayo imbes na makabawi sa utang ng nanay niya sa akin. Hoy, Rose, sakto lang ang kainin mo ha. 2 beses ka lang kakain sa isang araw. Sa tanghali at gabi lang. Tipirin mo rin ang pagkain ng kanin at may kamahalin ng bigas dito sa Maynila. Opo, tita. Malaki pa lang pagkakaawig yung dalawa. Hindi ko kayo kilala mapagkakamalan ko kayo mag-ina. Tumigil ka nga, Tony. Ang layo naman ang mukha niya sa mukha ko, no? Tsaka tignan mo naman ang kutis namin. Tisayin ako. Ito namang si Rose parang sunog na barbecue. Wala naman sa kulay yan. Napansin ko lang sa hugis ng mga mata at mukha nyo. Halos parehas Wala namang masama lalo't magkadugo naman kayong dalawa. Siya. Wag na lang nating pagtalunan at baka tuyuin ka na naman at awayin mo pa ako. Mabuti naman. Ay, baby ko, pwede bang tignan mo muna yung aso natin habang inaasikaso ko tong si Rose? Bibilinan ko na rin siya ng mga dapat gawin dito sa bahay para alam na niya kung paano gagalaw mamaya. Sige. Mabuti pa nga. Mag-iinit na rin ako ng ulam natin para may makain na tayo. Ay, konti lang ang initin mong ulam ha. Hindi nakakain tong si Rose. Nakarami na siya ng mani at nilagang saging sa bus kanina. Sigurado ka ba? Marami pa naman yung ulam. Pwede pa siyang makisalo sa atin. Sayang naman kung hindi natin mauubos agad baka mapanis na yun. Di kapag nangangasim na, ipakain na natin kay Rose. Ikaw talaga, bebe ko. Puro ka biro O sige na. Maiwan ko na kayong dalawa dyan Asikasuhin ko lang yung aso natin. Hoy, muntikan mo na akong tawaging nanay sa harapan ni Tony ha? Diba
Ilang beses na kitang binilinan sa bus na isaksak mo dyan sa utak mo na tita ang itatawag mo sa akin? Kapag nabuko tayo ni Tony, palalayasin talaga kita. Sorry po, Nay. Oh, yan na naman! Nanay na naman! Bobo ka talaga. Tama ang lola mo mahina ang kukote mo. Kaya galit na galit sa'yo ang lola mo dahil dyan sa katanghan mo. Ayusin mo, Rose, ha? Kung lola mo na pagtiisan ka pa kahit papano, pues magkaiba kami. Handa kitang palayasin sa isang beses na magkamali ka. Naintindihan mo? Opo, tita. Dinuro-duro pa niya ang noo ko para raw maalog ang utak ko at rumihistro sa kokote ko na hindi kami mag-ina, na magtiyahin kami. Nasaktan po ako pero ano ang magagawa ko? Andun ako at pumayag na rin naman ako. Unay naging trabaho ko ay ang bantayan magdamag ang aso nilang may lahi. Habang kumakain silang mag-asawa, ako naman ang parang gwardyang nakabantay sa kanilang aso. Aso na kung ituring nila ay mas tao pa kesa sa akin. Maliban na makaramdam ng selos dahil mas anak pa ang turing sa asong yon kesa sa akin. Hindi rin ako hinahayaan ni nanay na makatulog. Kailangang nakabantay ako magdamag sa aso. Baka raw kasi may mangyari kahit sa ilang segundo lamang na pumikit o malingat ako. Nakakainggit kung paanong pakitaan ang pagmamahal ni nanay ang aso niya. Pero ako, kailan ba? Sa pagdaan ng mga araw ay pinaramdam ni nanay sa akin na isa lamang akong katulong. Hindi niya ako pinag-aral at hindi inaabutan ng pera. Ang sabi niya sa akin kung meron mang kailangan tulad ng napkin at iba pang mga gamit na pang babae ay sabihan ko na lamang siya para siya na ang bumili. Iba rin ang pagkain ko sa pagkain nilang mag-asawa. Madalas ay sardinas ang pinapakain sa akin, lalo kapag karne ang ulam nila. Depensa ni nanay ay kailangan nilang magtipid dahil mahirap ang buhay sa Maynila. Nilalagyan na lamang ni nanay ng kaunting cabbage at saka tinutubigan ng marami ang sardinas para kasya sa buong araw na ulam ko. Samantalang habang ang aso nila ay halos maumay na sa pritong manok at barbecue. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinangarap ko noon na makasama si Nanay Papa Dudut. Ang makilala siya at maranasan ang pakiramdam na may nag-aalaga at nagmamahal sa iyo. Matagal kong pinagdasal na iligtas na ako ni nanay mula sa pagmamalupit ni Lola. At nang mangyari po yun, akala ko ay simulan na ng kasiyahan at pag-ahon ko. Pero nagkamali ako. Mula noong nasa poder na ako ni nanay ay wala akong ibang naranasan kundi ang paghihirap. Kung ikukumpara, mas pinahirapan ako ni nanay kesa kay Lola. Sa mga salita pa lamang niya na halos hindi na makain pa ng aso, durog na ako. Doon ako madalas napapatanong kung meron ba talagang ganong klaseng ina na papakitaan ka ng masama at hindi ka ituturing na tao. Nagdadalawang isip ako kung kakausapin ko si nanay na ibalik na lamang ako kay Lola o manatili pa rin ako sa poder niya dahil baka naninibago lamang kaming pareho sa ugali ng isa't isa. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon, Papa Dudut. Habang hindi pa maayos ang desisyon ko ay nagpatuloy lamang ako sa pagsunod sa mga utos ni nanay sa akin. Sinubukan kong maging perpekto sa bawat galaw ko at sa bawat gawaing bahay. Pero tao lang pala ako. Nagkakamali at hindi palaging pulido ang gawa ko. Naintindihan ko yon pero iba kay nanay. Walang puwang ang pagkakamali sa batas niya. Oras na nagkamali kay paniguradong may parusa at manghang na mga salitang nakaabang. Gaya nalaman nung minsan nila akong pinagbintangan na nagnakaw ng malaking halaga ng pera.
Ano nga ulit yung inutos sa akin ni nanay? Maglampaso, tsaka ano nga ulit yun? Siguradong siya nga ang kumuha ng sahod ko. Liga, kausapin natin. Rose! Rose! Ano po yun, Tito? Ilabas mo na ang pera ko! Nasasaktan po ako, Tito! Masasaktan ka talaga kapag hindi mo pa nilabas ang pera ko! Ano pong perang sinasabi niyo? Ka na magmang-maangan dyan! Alam namin na kinuha mo ang sahod ko sa kwarto namin! Hoy, Rose! Ilabas mo na! Baka mas lalo ka pang masaktan eh! Dalian mo na! Tita, wala po akong alam tungkol dyan, promise. Wala po talaga. Hindi naman po ako pumapasok sa kwarto niyo eh. Di ba nga bawal akong pumunta ron? Mali ba namin kung pumapasok ka ron kapag wala kami? Ilabas mo na ang pera ko, Rose! Huwag mo na akong gagalitin! Kailangan ko yung pambayad ng renta natin! Tito, wala po talaga akong kinukuha. Mamatay man. Papatayin ka talaga namin kapag hindi ka pa nagsabi ng totoo! Nagsasabi naman po ako ng totoo eh. Maniwala po kayo. Hindi ko po galing magnakaw. Anong hindi? Sabi nga ng tita mo na nagnakaw ka noon sa palengke ng mga chichiri at barya ng mga tindera! Wala pong ganun, tita. Hindi ka lang pala magnanakaw. Sinungaling ka pa, ha? Hindi ka talaga aamin, ha? Talagang ginagalit mo kami? Teka lang, ha? Tuturuan ka namin ng leksyon. Tony! Hilahin mo nga yun sa kusina! Dali! Isang ulo, ha? Aray! Tama na po! Nasasaktan po ako! Wala po talaga akong kinukuhang pera niya! Nung bata ako, dinudurugan at pinapahiran ako ng nanay ko ng siling na puyo sa mata kapag nagsisinungaling ako. At mula noon, natuto na ako magsabi ng totoo. Natakot na akong magsinungaling. Kaya subukan natin sa'yo ngayon, Rose. Subukan natin! Huwag po, tita! Parang awa niyo na! Wala po talaga akong kinuhang pera! Tita, maniwala po kayo! Tito, hindi ko po yun gagawin! Nanakot lang naman niyang siling yan, di ba? Huwag mo naman tututuhaning ipapahid yan sa mata ni Rose. Bakit hindi tututuhanin? Paano matututo kung hahayaan nating makatakas yan sa kasalanan niya? Pero baka kung mapanong mata niya kung papahiran ng sili. Bakit ba parang nanlalambot ka na dyan? Ninakawan ka na nga ng demonyitang batang yan eh. Kailangan niyang paparusahan. Dilit mo yung mata mo! Dali! Huwag po, tita! Please! Wala po akong ninanakaw! Tumahimik ka! Nakakarinti ka! Etong sa'yo! Ayan! Uubusin ko itong hawak kong siling na pulo sa mata mo! Ayan! Ano? Magnanakaw ka ba? Ha? Sagot! Magnanakaw ka ba? Pwisit kang bata ka! Yan! Wala akong ninakaw na pera, Papa Dudut. Kahit piso ay wala akong ginalaw na sobre sa tokador. Alam ng Diyos yon, pero bakit hinahayaan niyang pahirapan ako ng nanay ko at pahiran ako ng siling labuyo sa mata? Napakahapdi, napakasakit. Nang matapos si nanay sa pagpahid ng sili sa mata ko ay saka ako binitawan ni Tito Tony at hinayaan akong humiga sa sahig habang nagkukuskos ng mata. Rinig ko ang tawa ni nanay at ramdam ko ang konsensya sa mga tingin ni Tito Tony. Inaya ni nanay na halugugin ang kwarto ko para hanapin ang pera ni Tito Tony. Wala silang nakita roon at paliwanag ni nanay ay mukha raw inubos ko na yon. At itinapon pa ang sobrang pinaglagyan ng pera para walang ebidensya. Naniwala si Tito Tony at inayaan nila ako sa sahig ng kusina. Nanlalabo ang kaliwang mata ko dala ng pagkakakuskos ng siling labuyo. Hindi naging sapat ang pagbabad ko sa malamig na tubig para mawala ang hapdi. Namumula ng lalabo at mahapdi yon. Ilang araw na ganoon ang kalagayan ng mga mata ko at lagi ako nahihilo pero pinipilit kong kayanin na kumilos dahil kailangang patuloy ang pagtatrabaho ko. Parang wala lang kay nanay ang mga nangyari. Panay pa rin ang utos niya at hindi niya alintana ang pamamaga ng mata ko. Kung paanong parang malagatas na ang itsura
ng kaliwang mata ko. Panay ang dampi ko ng yelo sa mata ko sa pag-asang mawawala ang sakit at mawawala ang pamamaga at pagkukulay gatas nito. Isang araw habang nasa kusina ako, nagpapahid ng yelo sa mata ay nilapitan ako ni Nanay Papadudut. Ano? Hindi pa rin ba natatanggal yung pamamaga ng mata mo? Hindi pa po. O bukas, pupunta ako sa bayan. Bibilhan kita ng pangpatak sa mata mo. Yung para sa sore eyes. Baka pwede na yon. Sana umepekto. Kung hindi, wala na tayong magagawa. Tiisin mo na lang na ibabad sa malamig na tubig o sa yelo. Ikaw naman kasi, tigas ng ulo mo. Hindi na po halos makakita ang kaliwang mata ko. Ay, normal lang yan. Babalik din sigurong linaw ng mata mo kapag nawala na yung pamamaga. Paano po kung hindi na po? Di tanggapin mong ganyan ka na lang talaga. Yan ang kapalaran mo. Ano pa bang magagawa natin? Ganyan na nga nangyari. Wala po akong kinuhang pera. Kahit piso. Alam ko. Alam nyo? Oo nga. Paulit-ulit. Boba. Bingi mo. Pero bakit hindi nyo sinabi kay Tito Tony? Bakit hinayaan yung kaladkarin at sabunutan niya ako? Bakit nyo pinahiran ng sili ang mata ko? Bakit ang dami mong tanong? Gusto ko pong malaman. Kasi hindi ko maintindihan kung bakit ganito ang ginawa nyo sa akin. Gusto mo bang makatikim ulit, ha? Talas ng dila mo, ah. Pasalamat ka nga at yan lang ang inabot mo, eh. Hindi ko naman po dapat to nararanasan, eh. Kasi wala naman po talaga akong kinukuhang pera. Oo na nga, paulit-ulit. O sige, para matigil na to, aaminin ko na. Ako ang kumuha sa pera ng Tito Tony mo. Po, hinaan mo yung boses mo. Baka marinig ka ng kapitbahay eh. Nagamit ko sa sugal. Di ko naman kasi alam na mapapatalo ko lahat eh. Bala ko namang ibalik, kaso biglang hinanap ng Tito Tony mo. Hinatakot ako na magalit siya sa akin. Kaya sa akin yung ibinintang? Tama! Magaling! Sino-sino ba naman ang magtutulungan kundi tayong magkadugo, di ba? O ngayon, alam mo na. Bati na tayo, ha? Bakit niyo po ito nagawa sa akin? Arte mo naman. Mana ka sa lola mo, ang drama. Kakanood mo yan ng teleserye. Alam mo, mabuti pa, magsaing ka na para makakain na tayo bago dumating ang tito mo. Bilisan mo na. Pag dumating si Tito Tony, sasabihin ko sa kanya ang totoo. Sasabihin mo sa kanya ang totoo? Ilalaglag mo ako? Ako na sarili mong nanay? Kailangan niyang malaman ng totoo para malinis ang pangalan ko sa kanya. Bakit kailangan pa nun? Hindi na. Makakalimutan din yun ng Tito Tony mo. Palipasin lang natin yung galit niya. Pero ang tigas ng ulo mo, ha? Sige, gumanyan-ganyan ka sa akin at hindi kita bibilhan ng pangpatak sa mata mo. Hayaan kita mabulag. Gusto mo yon? Hindi po. Kung mananahimik ka at magpapakabait ka, malay mo. Kapag manalo ko sa sugal sa susunod na linggo, ipapacheck up natin yung mata mo. Magsusugal po kayo? Oo, at huwag kang magkakamaling magsumbong sa Tito Tony mo, ha? Ayaw niyang bumalik ulit ako sa pagkalulong sa sugal. Pag ikaw talaga nagsalita, humanda ka. Pati ka ng mata mo, bubulagin ko. Dinuroan ako ni Nanay sa mukha sa sobrang gigil niya, Papadudut. Sakay tinulak at pinagsasampal habang nakasandal ako sa pader. Hindi na po ako lumaban pa, parang nasanay na ang katawan ko sa pananakit niya. Nang matapos at mapagod na siyang saktan ako ay saka siya lumabas ng bahay para magsugal. Iniwan niya akong mag-isa sa bahay at nakatulala ako at hindi na ako makaiyak noon. Parang pakiramdam ko ay nauubos na ang luha ko. Nang makabawi ako ng lakas ay pumasok ako sa kwarto ko para kunin ang mga damit ko. Yun na ang huling araw na titira ako at mananatili sa impyerno. Umalis ako ng bahay na yon. Umalis ako sa bahay ng nanay ko.
Umalis ako sa impyerno. Hindi ko po alam kung yon ang hudyat ng Diyos para tulungan ako. Dahil sa paglaboy ko sa kalsada, saktong nakasalubong ako ng mga grupo ng madre na siyang tumulong sa akin nang malaman nila ang kalagayan ko. Pinapulis nila si nanay at si Tito Tony. Ilang beses nagmakaawa si nanay sa akin pero wala na akong natira kahit katiting na awa sa kanya. Inilayo na ako sa kanya ng tuluyan at wala na akong naging balita pa sa kanya. Ngayong lagpas 40 na ako. Kapag naaalala ko ang nakaraan ko, hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng takot at sakit. Lalo na sa tuwing napapaharap ako sa salamin at napapatingin sa namumuti kong kaliwang mata. Hindi na po nakakakita pa ang kaliwang mata ko dahil sa kagagawa ng sarili kong nanay sa akin. Yun ang multo ng nakaraan ko na patuloy kong bitbit kahit na ilang dekada na ang nakakalipas. Yun din ang dahilan kung bakit mas pinili kong huwag mag-asawa at magkaroon ng anak sa takot na magaya ako sa lola ko at nanay ko. Hindi ko kakayaning magdala ng bata sa mundo, lalo kung alam kong bugbog ako sa nakaraan. Pakiramdam ko ay magagaya lamang siya sa sinapit ko. Kaya kung tatanungin ninyo ako kung bakit pinili kong mag-isa, yun ay dahil sa mga maling tao na nakasama ko noong 15 anyos pa lamang ako. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Rose. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isang malaking responsibilidad na masasabi ang pagkakaroon ng anak. Kapag hindi ka handa ay huwag kang gumawa. Ikaw kabarangay, handa ka bang magkaroon ng sariling pamilya? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Lena, 30 years old at isa sa mga masusugid ninyong tagapakinig sa Spotify ng Barangay Love Stories. Kaya naman na-inspire din po ako magpadala ng kwento sa inyo. Neto lang nakaraan ay naganap ang lahat ng iba bahagi ko sa inyo. Ito ang naging dahilan ng malaking pagbabago sa akin. Hindi po ako mahilig sa commitment. Lagi akong takot kapag usapang commitment na papadudot. Gusto ko ay casual lang. Lagi akong nakatambay sa mga online dating site para makahanap ng mga papayag sa gusto ko. Casual lang. One night stand. Kasama tuwing nalulungkot kapag nag-iisa. Yun lang naman ang hanap ko. Kapag may gusto ng something more, syempre, atras kagad ako. Aminado kong emotionally unavailable akong tao, papadudot. Kaya siguro tinuruan ako ng leksyon ng Diyos. Nakilala ko sa isang online dating site si Jonathan. Mas bata siya sa akin ng 3 taon. Alam niya kung ano ang pinasok niya at hindi naman siya humiling ng kahit na ano. Gusto lang din niya ng laro. Gusto lang din niya ng kasama at laro. Pinayagan ko yun. Unang pagkikita pa lang namin ay may nangyari na kaagad sa amin. Nagkaroon kami ng koneksyon, pero sa kama lang. Masaya naman siyang kasama, kaya naulit ng ilang beses ang pagkikita namin na lahat ay nauuwi sa pagsisiping. Maganda talaga ang koneksyon namin sa kama. At iyon ang naging dahilan para aksidente niya akong mabuntis. Hindi kami nag-ingat dahil nadala kami ng init ng katawan.
Hindi ko yon natanggap kaagad. Hindi naman ako handang maging ina pero nangyari na. Ayaw ko namang ipalaglag dahil para sa akin ay wala namang kasalanan ang nasa sinapupunan ko. Dahil dito, Papa Dudut, ay kinausap ko si Jonathan tungkol sa ipinagbubuntis ko, Papa Dudut. Anong oras? Saka saan pala tayo magche-check-in? Hindi mo sinabi sa akin sa chat. Mag-usap muna tayo. Sige, order lang ako ng beer natin. Asan ba yung waiter dito? Bawal sa akin ng beer. Orange juice na lang. Kailan pa naging bawal sa'yo ang beer? Ginagawa mo na ng tubig ang alak kapag nagkikita tayo eh. Dati yun, iba na ngayon. Bakit biglaan na ata ang pagbabago mo? Hindi ako ready. Buntis ako. So, hindi na tayo pwedeng mag-check-in? Narinig mo ba sinabi ko? Oo, buntis ka mo. So hindi na tayo pwede mag-ano? Di ba bawal yun kapag may baby na sa tiyan? Hindi mo man lang ba tatanungin kung sinong ama ng dinadala ko? Ako ba o iba? Malamang ikaw! Alam mo namang ilang buwan na tayo nag-aano. Malay ko ba kung may on the side ka pa dyan? Seryoso ako, Jonathan. Totoong buntis ako at ikaw ang ama. Eh di congrats sa akin. Magiging ama na ako. Hindi ako nakikipaglokohan hindi to prank. Alam ko. Eh ba't ganyan ang reaction mo sa binalita ko? Kasi masaya ako. Masaya? Hindi planado tong pinagbubuntis ko. Ako lang ba ito nagpapanik sa sitwasyon natin? Hindi ko nga alam kung bakit ka nagpapanik. Eh malaking blessing ang isang sanggol. Pues hindi ako ready sa blessing na to. Kaya kung may kilala kang santo na malapit sa Diyos, dasalan mo na para bawiin to. Uy, wag naman. Gusto ko pang maging tatay. Paninindigan ko yan. Seryoso ka ba, Jonathan? Hindi biro tong pinagbubuntis ko. Malaking pagbabago to sa buhay natin. Ano naman ngayon? Balang araw naman magiging nanay ka at magiging tatay din ako. Maaga lang nangyari sa atin. Pero nakatadhana na to. Sigurado ako. Nakatadhana akong mag-rescue ng mga aspin at maging cool na tita. Hindi maging ina. Eh saya na yung role na binigay sa'yo ng Diyos. Huwag ka nang pumalag. Mahalin mo na lang. Hindi ko alam kung bakit ganyan ang reaksyon mo eh. Pero mamaya lang, sigurado akong matatauhan ka na. Maiisip mo na hindi ka pa handang maging ama. Malabo yan. Gusto ko talagang maging ama. Saka pwede naman na akong magkaroon ng anak sa edad ko. Huwag kang pakakasiguro. Gusto ko talagang maging ama para may i-flex ako sa Facebook. Karamihan kasi ng mga tropa ko may mga anak na. Makijoin na rin ako. Saka para may dahilan ako para tumakas kapag sobra na sa inuman. Higit pa sa pagpe-flex sa Facebook ang pagkakaroon ng anak. Malaking responsibilidad to. At willing naman akong akuin kung gusto mo. Huwag mo sanang ipapalaglag ha. Araw-araw akong makokonsensya kapag ginawa mo yan. Alam ko karapatan mo bilang babae kung gusto mong ituloy ang pagbubuntis mo o hindi. Pero sana may isip mo na hindi ka naman nag-iisa sa pagharap niyan. Andito ako. Kami ni nanay. Ipapakilala kita sa kanya. Magugustuhan mo siya. Jonathan! Ramdam ko na natatakot ka. Siguro mamaya makakaramdam din ako niyan. Pero mas inunahan kasi ako ng saya. Ikaw din. Baka mamaya maging masaya ka na sa bagong blessing na dumating sa buhay natin. Papadudot na wala na ako ng enerhiya na makipagtalo pa kay Jonathan. Kahit na ilang beses kong pinaramdam sa kanya na hindi biro ang pagkakaroon ng anak, ayaw pa rin niyang makinig. O ayaw niya lang pakinggan dahil masyado siyang in love sa ideya na magkakaroon na siya ng i-flex sa Facebook. Tinawagan ito ang kanyang nanay para ibalita ang mga nangyari. Mukha namang maayos ang naging usapan nila, Papa Dudut. Mukhang mabait din ang nanay niya. Pagkatapos noon ay sinabi ni Jonathan na gusto ng nanay niya na tumira muna ako sa kanila habang nagbubuntis ako. Gusto nilang alagaan ako at ang magiging anak ko. Aaminin ko na natouch ako sa mga sinabi ni Jonathan. Yun kasi ang unang beses na may trumato sa akin na parang isang pamilya. Wala kasi akong nakagisnang magulang.
Lumaki ako sa tiyahin ko at noong mismong dibo ko ay kinausap na niya ako para umalis na sa bahay niya. Hindi na raw niya ako kayang buhayin pa. Nasa tamang edad naman na raw ako para makapagtrabaho. Umalis ako sa bahay ng tiyahin ko sa mismong 18th birthday ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta noon. Bitbit ko ang 2 malaking bag kung saan ay nakalagay ang mga gamit ko. Pansamantala ay nakitira ako sa best friend ko. Umalis din ako makalipas ang 2 buwan dahil panayang parinig sa akin ng mga magulang niya. Nakahanap ako ng trabaho at nagsumikap. Mula sa pagbe-bed space ay nakakuha na ako ng sarili kong kwarto. Paunti-unti ay umayos ang buhay ko. Ito ang dahilan kung bakit natatakot akong mapalapit at mapamahal sa iba. Natatakot ako na isang araw ay abandonahin din nila ako tulad ng ginawa ng mga magulang at tiyahin ko. Kaya naman malaking pagbabago talaga sa akin at tinanggap ako nila Jonathan at ng kanyang nanay at masarap pala yon sa pakiramdam, Papa Dudut. Ikaw pala si Lena? Opo, tita. Nanay na lang ang itawag mo sa akin. Magkakaapo na ako sa inyo, kaya dapat magulang na rin ang trato mo sa akin. Salamat po, Nanay. Ayan, 2 na ang anak ko. Ayos lang po ba talaga sa inyo na tumira ako rito? Oo naman. Ako nga tong nangulit kay Jonathan na dito ka tumira. Lalo na nung nalaman ko na umuupa ka lang daw ng kwarto. Tama ba? Opo, yun lang kasi yung kaya ng sahod ko eh. May mga kasama ka ba ron na tenants? Marami po, paupahang mga kwarto talaga yon. Naku, sakto palang kinuha na kita rito. Hindi makakabuti kung napapaligiran ka ng maraming tao. Maniwala ka sa akin. Mabilis ma-stress ang mga buntis. Dito ka na lang talaga. Mas maaalagaan ka pa namin ni Jonathan. Nasan po ba si Jonathan? Hindi kasi siya nagre-reply sa mga chat ko. Pabalik na yon. Pinabili ko lang ng merienda natin at saka ibang kailangan mo. Ay, nakakahiya naman po. May pera naman po ako. Ako na lang pong gagastos sa mga pangangailangan ko. Ay hindi pwede. Hati kayo ni Jonathan. Pag lumabas ang bata, sisiguraduhin ko naman na si Jonathan na ang magtatrabaho para masustentuhan lahat ng pangangailangan ng apo ko. Hindi ko naman po pwedeng iasa sa kanyang lahat eh. Kawawa naman siya. Makakapagtrabaho pa rin naman ako, makakapag-ipon pa para panghanda sa panganganak ko at sa iba pang mga pangangailangan naming mag-ina. Lena, naisip ko lang, paano kaya kung pagkatapos mong manganak ay huminto ka na sa trabaho? Para naman matutukan mo ang anak mo. Wala ka naman po problemahing bayarin sa upa kasi libre na ang lahat dito para sa'yo. Pero gusto ko pa rin po sanang may trabaho para mas malaki ang maipon namin ni Jonathan para sa anak namin. Iba na talaga ang henerasyon ngayon, ano? Nung panahon kasi namin, kailangang huminto sa pagtatrabaho ang mga nanay para may magbantay sa mga anak. Kaya ko naman pong pagsabayin. Ay nako, sa una lang yan. Pero kapag nahawakan mo na ang anak mo, halos ayaw mo nang bitawan at ayaw mo na ring bumalik sa trabaho. Lagi mong mamimiss. Lagi kang mag-aalala. Marami akong pamangkin na ganyan ang nangyari. Saka ako na po siguro po problemahin kapag nando na ako. Sa ngayon, gusto ko pa rin pong magtrabaho para maiabot naman po ako sa inyo kahit papaano. Hindi mo kailangan akong abutan. Ano ka ba? May pinagkakakitaan naman ako. Ipunin mo na lang para sa anak mo. Salamat po, tita. Anong tita? Di ba nanay na ang itatawag mo sa akin? Hindi pa rin po ako sanay. Sanayin mo na. Kasi magtatampo ako sa'yo kapag hindi. Wala po kasi akong tinawag na nanay mula pagkabata. Kaya parang ang hirap sanayin ng dila ako na banggitin ng salitang yan. Nakwento nga sa akin ni Jonathan. Kaya pinilit ko talaga siya na kunin ka rito. Kailangan mong magkaroon ng isang ina para alam mo kung paano maging ina sa magiging anak mo.
Salamat po, Nanay. O kung may kailangan ka, huwag kang mahihiyang magsabi sa akin. Ituring mo akong isang ina. Salamat po. Nay, Lena, nakabili ako ng merienda. Okay bang paglihian mo tong inihaw na mais at taho? Bakit naman ikaw ang magdidesisyon sa paglilihian ni Lena? Hindi ba pwede yun? Natakam kasi ako nung nakita ko to sa palengke eh. Ikaw ata ang naglilihi eh. Ganyan din ang tatay ni Jonathan dati. Siya ang nauunang maglihi kesa sa akin. Dalin mo na rito yung mais sa taho na yan. Maski ako nadamay sa paglilihi mo, Jonathan. Nagkatawanan at nagkantsawan pa ang mag-ina habang hinahanda ni Jonathan ang merienda namin, Papa Dudut. Napangiti na lamang ako. Ganito pala ang pakiramdam na mapabilang sa totoong pamilya. Tahimik lang ako noon at pinagmamasdan silang dalawa. Ang saya nilang tignan. Hindi ko yon naranasan. Hindi ko man na-experience ang bonding na ganoon pero ramdam ko na masaya yon sa pakiramdam. Kita ko naman sa mga mata nilang dalawa na maganda ang koneksyon nilang mag-ina. Nagkakwentuhan na rin kami tungkol sa pamilya ni Jonathan. Nalaman ko na 10 years old pa lamang si Jonathan nang mamatay ang tatay nito. Isang seaman, malaki naman ang naiwang pera sa kanila. Sapat para masustentuhan ang pag-aaral ni Jonathan hanggang kolehiyo. Pero hindi na rin nakapagtapos ng kolehiyo si Jonathan dahil tinamad na ito. Tinanggap na lamang yon ng nanay niya. Ang nanay niya ay isang retired na guro sa elementarya. Hindi na kasing laki tulad ng dati ang hawak nilang pera, pero sapat lamang ang meron sila para sa simple at komportableng buhay. Si Jonathan naman ay nagtatrabaho bilang ahente ng mga sasakyan. Marami akong nalaman tungkol sa kanilang pamilya. Masaya ako sa mga nalaman ko. Naisip ko na safe ang magiging anak ko sa poder nila. Ramdam ko. Kaya naman ang bilis lang din gumaan ang loob ko sa kanila, Papa Dudut. Sa pagdaan nga ng mga araw ay mas lalong tumitindi ang saya ko. Sa wakas ay nagkaroon na ako ng pamilya. Siguro nga ay totoo ang sinabi ni Jonathan. Malaking blessing ang sanggol sa aking sinapupunan dahil sa pinagbubuntis ko ay na-bless ako ni Lord ng pamilya sa katauhan ni nanay at ni Jonathan. May mahihiling pa ba ako? Parang wala na. Kontento na ako sa piling nila at sa direksyon ng buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis lang na lumipas ang mga buwan. Nakapanganak na ako sa wakas at babae ang isinilang ko. Malusog at hindi ako binigyan ng problema habang nagle-labor. Pinangalanan namin siyang Mika. Sinunod ko sa pangalan ng best friend ko. Mula nung isinilang ko si Mika, mas dumoble ang pag-aasikaso ng nanay ni Jonathan sa akin. Tinuro niya sa akin lahat ng kailangan kong malaman sa pag-aalaga ng sanggol. Mas kaya pa nga niyang patahanin ang anak ko kesa sa akin. Sanay na talaga siya at hindi pa rin daw niya nakakalimutan ang pag-aalaga ng sanggol dahil halos lahat ng pamangkin niya ay siya rin ang nag-asikaso. Mahilig kasi sa bata ang nanay ni Jonathan. Nakita ko naman yon kung paano niya mahalin si Mika. Pansamantala nga ay ang nanay ni Jonathan ang katabi ko sa kwarto. Para mabantayan niya si Mika, si Jonathan naman nung lumagpas ng 1 buwan ng baby namin ay nakitulog na rin sa kwarto. Sa sahig siya natutulog, Papa Dudut. Katabi ko pa rin sa kama ang nanay niya. Natatakot kasi ang nanay ni Jonathan na baka maipit nito ang baby namin. Malikot daw kasi si Jonathan matulog. Totoo naman. Ilang beses ko na yung na-experience kahit nung hindi pa ako nabubuntis. Alam na alam talaga ng nanay ni Jonathan kung paano kami alaga ang mag-ina. Habang buhay kong ipagpapasalamat na napunta ako sa kanila. Ang tanging naging problema ko na lamang ay si Jonathan. Napansin ko kasi na after kong manganak ay parang tinamad na siyang mag-alaga ng anak namin. Hindi ko naman siya inuobligang gawin oras-oras ang pag-aalaga. Pero napansin ko kasi na parang umiiwas siyang gawin yon
Papa Dudut. Oh, isoli ko na si Baby Mika sa'yo. Kala ko hindi na kayo matatapos mag-selfie. Ayaw kasi niyang umiti. Hindi pa talagang ngingiti yan. Iyak pa lang naman ang alam niyan. Hindi tuloy ako makahanap ng ipopost sa Facebook. Hindi maayos lahat ng kuha naming dalawa. Kahit blurred pa ang kuha mo sa kanya, ilalike pa rin yan sa Facebook. Basta baby, matik na yun. Sige na nga. Bakit nga pala bihis na bihis ka wala ka namang pasok ngayon? Holiday, di ba? At long weekend. So bakit nga? Andito ka lang naman sa bahay kung makaporma ka para kang may liligawan sa labas. Selos ka ba? Sabi nila kapag kakapanganak pa lang ng babae, nagiging silosa raw. Totoo ba? Ay nako, alam mong setup natin. Nagsasama tayo para sa bata, wala tayong relasyon. Oo na. Talaga to. Lagi na lang takot sa commitment. Ipaliwanag mo na kaya kung bakit nakaporma ka. Para maganda ang selfie namin ni Baby. Oh, tapos na kayo mag-selfie. Magubad ka na. Grabe to. Kakapanganak lang, gusto na agad akong hubaran. Huy, pagalingin mo muna ang tahi mo bago tayo bumira. Ang dumi ng isip mo. Ang ibig ko sabihin, magpalit ka na ng pambahay para komportable ka na at matulungan mo na rin ako sa pagbabantay kay baby. Aalis ako. Saan ka naman pupunta? Out of town, kasama ang mga katrabaho at tropa ko. Ngayon na? Oo, kaya nga ako nakabihis, di ba? Hinihintay ko na lang yung tropa kong magsusundo sa akin. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Hindi mo man lang pinaalam. Bakit ako magpapaalam? Wala namang tayo. Chos! Seryoso ako. Alam mo naman kailangan kita sa pag-aalaga ng baby natin Kaya nyo na yan ni nanay. Hindi nyo nga ako kailangan Pangpasikip lang ako sa bahay. Pero Jonathan, hindi naman pwedeng iasa na lang natin sa nanay mo lahat ng pag-aalaga sa anak natin. Gusto naman niya. Kahit na, responsibilidad natin ang anak natin. 3 araw lang naman ako mawawala. Lunes ng gabi, nandito na ako. May pasalubong pa ako para sa'yo. 3 araw? Long weekend, di ba? Sinusulit lang namin. Minsan lang kasi makapagbakasyon. Marami pa namang long weekend sa kalendaryo. Baka naman pwede magpaska muna ngayon. Nakita mong kapapanganak ko pa lang Hindi pwede. Nakapag-ambag na ako sa tutuluyan namin at sa gas. Susulitin ko na. Bawiin mo na lang yung ambag mo para ipandagdag natin sa pambili ng diapers at vitamins ni baby. Lalong hindi pwede. No refund sa ambag. Kawawa naman mga kasama ko kung kukunin ko yung ambag ko. Planado na yung budget Sana kasi nagsabi ka man lang sa akin para napag-usapan natin kung pwede kang tumuloy o hindi. Sobra ka namang istrikto. Ngayon lang naman ako magbabakasyon. Pero parang lagi kang nakabakasyon Kahit nandito ka lang sa bahay, hindi kita halos nakikitang pumapasok dito sa kwarto para tulungan ako kay baby. Saka ka lang pumupunta rito para mag-selfie. Buti nga, pumupunta pa ako Wow! Parang utang na loob pa namin ni baby na pumupunta ka pa rito sa kwarto. Iba. Mali ata pagkakasabi ko. Sorry, nabigla lang. Huwag kang magalit ha. Babawi ako sa inyo ni baby pagbalik. Promise. Ako ang mag-aalaga. Matulog ka hanggat gusto mo. Promise. Promise yan Oo. Ayun na, bumusina na yung tropa ko. Aalis na ako ha. Mag-chat na lang tayo. Update na lang. Okay? Bye! Natahimik na lamang ako at pinigilang magalit. Lalo na nung hindi niya maingat na sinarado ang pintuan ng kwarto kaya nagulat ang baby Mika namin. Mas lalo tuloy akong nagngit-ngit sa galit. Iniwan niya kaming mag-ina at akala ko naman dahil long weekend ay makakasama namin siya. Pero hindi pala. Mas inuna niyang makasama ang mga katrabaho at katropa niya. Hindi ko naman siya pinagbabawalang lumabas. Lagi ko naman siyang pinapayagan na makipag-inuman o kung saan man siya pumunta pagkatapos ng trabaho niya. Basta ang sa akin lang ay tumulong siya sa pag-aalaga sa anak namin. Pero hindi ganoon ang nangyayari. Ako at ang nanay lamang niyang nag-aasikaso kay baby Mika. Naya na nga ako na magpatulong sa nanay ni Jonathan dahil hindi naman niya yon responsibilidad. Matagal ko nang napansin yon kay Jonathan. Parang wala talaga siyang interes
sa anak namin. Noong nasa sinapupunan ko pa lamang ay excited lagi si Jonathan na mga anak ako para raw maipagmalaki pa niya sa Facebook ang anak namin. Ilang selfie lang ang lumipas pagkatapos kong mga anak ay hindi na niya pinakita ulit sa akin na excited siya sa pagdating ng anak namin. Saka lang talaga niya kinukumusta ang anak namin kapag kailangan niya nang may maipopost sa Facebook. Ang nakakainis pa sa mga caption niya, lagi niyang pinamumukha na isa siyang mabuting ama. Na akala mo ay lagi niyang inaalagaan ang anak namin. Kung alam lang ng friends niya sa Facebook na parang ginagamit lamang niya ang anak namin para may maipost siya at magmukhang dakila, Papa Dudut. Lena, Bakit? may sasabihin ako. Nakita mo ba yung mga medyas ni baby? Nawawala yung ibang pares eh. Hindi ko alam. Tanong mo na lang si nanay. Siya naman yung naglalaba. Pwedeng ikaw na lang ang magtanong. O kaya tulungan mo akong hanapin dito. Baka nandito lang sa cabinet eh at naihalo sa ibang damit. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Itanong na lang natin kay nanay. Lagi na lang tayo nagpapatulong at nagtatanong sa nanay mo. Mahiya naman tayo. Ang simple lang nitong paghahanap ng mga pares ng medyas. Kaya na natin to. Tulungan mo ako. Kailangan na ba niya? Sana. Ang init pa kaya? Lamigin ang paan ng anak mo. Hindi mo ba alam? Ngayon ko lang nalaman. Hindi ka naman kasi nagtatanong. Mukhang mauuwi na naman to sa away ah. Ano ba yung sasabihin mo? Ano kasi? May bagong labas na cellphone. Oh, tapos? Gusto ko sanang bumili. Sira na ba yung cellphone mo? Hindi pa naman. Eh di wag ka munang bumili. Hindi practical eh. Tulungan mo na akong hanapin yung mga pares ng medyas ng anak mo bago siya magising. Mas importante to. Mas importante ang cellphone mo kaysa malamigan ng paa ng anak mo? Hindi naman yan ang ibig kong sabihin. Mali lang ako ng nagamit na salita. Pero kailangan ko talaga ng bagong cellphone. Para saan nga? Kung parehas lang naman ang purpose sa dati mong cellphone, mas maigi na wag ka na munang bumili. Nagsasayang ka lang ng pera. Ipunin mo na lang para sa future na pangangailangan ng anak natin. Puro na lang anak natin. Paano naman ang kailangan ko? Ano? Sana mali ang rinig ko sa sinabi mo. O sana mali lang ulit ang pagkakagamit mo ng salita. Ang pangit ng dating sa akin eh. Gusto ko lang ng bagong cellphone. Sobrang luma na ng cellphone ko. Mabilis nang malobat. Mabilis malobat kasi panay Facebook at online games ang ginagawa mo. Luma na kasi talaga. Magastos sa kuryente kung lagi ako nagcha-charge. Saka hindi maayos ang camera nitong luma kong cellphone. Kaya ang pangit tuloy ng mga selfie namin ni baby. Alam mo, sige na lang. Bumili ka na lang ng cellphone. Kahit ano pang klaseng cellphone yan o kahit ilang cellphone pa. Bumili ka na. Ayoko na makipagtalo sa'yo. Tulungan mo na lang akong hanapin yung mga pares ng medyas ng anak mo. Teka lang, pag-usapan muna natin tong cellphone ko. Ano pa bang dapat pag-usapan? Pumayag na ako, diba? Kahit ngayon din, bumili ka na. Pero wala akong pera. Ha? Eh bakit mo sinasabi sa akin na kailangan mo nang bumili ng bagong cellphone tapos wala ka naman palang pera? May konti ako na itabi, pero pangbakasyon ko sana yun sa susunod na long weekend. Diretsuhin mo ako. Baka pwedeng pairam muna ng pambili ko ng cellphone. Ano? Hindi pwede. Ikaw ang gagamit, kaya ikaw ang gumawa ng paraan para bumili. Huwag mo idamay ang pera ko. Ibabalik ko rin naman. Nilaan ko yung ipon ko para sa pangangailangan ng anak natin, lalo't hindi pa ako sigurado kung babalik pa ako sa trabaho o maghahanap ako ng ibang pagkakakitaan. Bad trip naman. Ano ka mo? Wala. Tutulungan mo ba ako sa paghahanap ng medyas ng anak mo? Hindi. Wala ako sa mood. Gusto ko na noong sapakin si Jonathan sa gigil ko, Papa Dudut. Halo-halo na noon ang emosyong nararamdaman ko. Hindi nakakatulong sa postpartum ang pinapakitang kabalbalan ni Jonathan sa akin. Nagmadali siyang lumabas ng kwarto at saka malakas na sinarado ang pintuan. At dahil doon ay nagising ang anak namin. Nahirapan na tuloy akong pabalikin sa pagkakatulog si baby. Hindi ko na rin nagawa ang dapat kong gawin dahil kailangan kong patahanin ang anak namin. Hindi ko na alam ang uunahin ko. Kung ang baby namin o magalit sa inaasal ni Jonathan.
Doon ko nakita kung gaano ka-immature si Jonathan. Para siyang bata na hindi binigyan ng pambili ng candy. Gusto kong magsumbong noon sa nanay niya pero ayoko namang magkaroon sila ng away dahil sa akin. Kaya naman sinubukan kong intindihin pa ang tatay ng anak ko. Kaya lang papadudot habang tumatagal ay mas lalong lumalala noon ang ipinapakitang asal ni Jonathan sa akin. Hindi na rin siya nagsiselfie kasama si baby. Hindi na rin niya hinahawakan pa ang anak namin. Ni pansinin kapag pumapasok sa kwarto ay hindi niya ginagawa. Lumamig na rin ang pakikitungo niya sa akin. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon para manumbalik ang koneksyon namin. Kaya naman naglabas ako ng pera at inabot sa kanya. Doon naman ay natuwa siya. May pambili na siya ng cellphone niya at pinangako niyang babayaran niya yon kaagad sa akin. Pero hindi naman niya ginawa yon. Ako tuloy ang nagkakaroon ng problema sa ibang pangangailangan ko at ng anak namin dahil nasa ang ipon ko para ibigay sa kanya para may pambili siya ng bago niyang cellphone. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinubukan kong tiisin ang pinapakitang pangbabaliwala ni Jonathan sa akin. Lalo't hindi na ako nakabalik pa sa trabaho. Nagpa siya ako mag-resign sa trabaho para matutukang maigi ang anak namin. Mas ginusto kong maging stay-at-home mom dahil alam kong wala akong maasahang tulong sa pag-aasikaso mula kay Jonathan. Nahihiya na rin ako sa nanay niya lalo't napapansin kong nahihirapan na rin kumilos ang nanay niya dala ng edad nito. Wala akong ibang naging choice at gustuhin ko mang magtrabaho ay hindi ko magawa dahil wala akong mapag-iwanan sa anak namin. Nagtry na lamang akong rumakit ng buy and sell sa Facebook. Konti lang ang nakukuha ko pero sapat na yon pansamantala para may pambili ng kailangan ni baby. Hindi pa rin kasi ako binabayaran noon ni Jonathan mula sa inutang niyang pambili ng cellphone sa akin. Mali nga ata na nakabili ng cellphone si Jonathan dahil mas lalo siyang nakatutok dito. Napabayaan niya lalo ang pag-aasikaso sa anak namin. Napadalas nga ang pagsiselfie niya pero puro siya lamang ang pinopost niya. Hindi na niya sinasama ang anak namin. Samantalang yon ang isa sa mga dahilan niya kung bakit gusto niyang magkaroon ng bagong cellphone para maayos ang pictures ng anak namin na ipopost niya. Pero hindi na niya pinost ang tungkol sa anak namin. Palihim akong nasaktan doon. Pero sinubukan kong baliwalain dahil mas kailangan kong maging matatag para sa anak namin. Lalong mas kinailangan kong maging matatag, lalo't na lamang kong nag-resign na pala sa trabaho itong si Jonathan, papadudot. Nag-resign ka sa trabaho? Oo nga, paulit-ulit. Bakit mo naman ginawa yun? Hindi ko na kaya yung pang-power trip ng boss ko. Lagi akong pinapagalitan. Bakit ka pinapagalitan? Kasi may mga palpak ako sa trabaho. Pero kailangan bang pagalitan? Pwede namang kausapin na lang. Para naman siyang isip bata. Lagi na lang mainit ang ulo niya sa akin kapag nagkakamali ako. Kahit sinong boss naman siguro magagalit kapag may palpak na ginagawa ang mga empleyado niya. Pero walang personalan. Parte yun ang trabaho niya. Sigurado namang lilipas din yun. Gusto ka lang niyang matuto. Di ko naman kailangan ng advice mo. Pinapaliwanag ko lang sa'yo. Grabe ka naman, Jonathan. Nag-resign ka pa talaga kung kailan naman wala rin akong trabaho. Ikaw din naman nag-resign ah. Pinagalitan ba kita? Nag-resign ako para may mag-alaga sa anak natin. Baka nirarason mo lang yan kasi ayaw mo na magtrabaho. Andiyan naman si nanay na mag-aalaga ng baby natin. Bakit di mo na lang siya gamitin? Kasi nakakahiya na iaasa sa nanay mo yung responsibilidad natin kay baby Mika. Hindi naman siya nagre-reklamo. Ikaw lang tong gumagawa ng issue. Hihintayin pa ba natin na magreklamo siya? Jonathan naman. Sana pinag-isipan mo munang mabuti bago ka nag-resign. Saan tayo kukuha ng panggasto sa anak natin? Mukha namang may ipon ka pa, no? Doon muna. Wala na akong ipon!
sa'yo para pangbili ng cellphone mo. Bakit parang naniningil ka na ha? Wala pa akong pambayad. Kita mong kakaresign ko lang sa trabaho. Hindi ko na inaasahan na magbabayad ka. Kasi kung gusto mo talaga magbayad, sana dati pa. Kung alam ko lang na isusumbat mo sa akin yung pinautang mo, sana hindi ka na lang nagpairam. Sana nga hindi na lang eh. Para may pera pa ako para sa mga kailangan ng anak natin. Ngayon, wala na. Wala na yung ipon ko. Pareho pa tayong walang trabaho. Paano na to? Meron pang pera si nanay. Iaasa na naman natin sa kanya. Apo naman niya yan. Gagastusan niya yan. Grabe ka. Huwag na tayong magtalo. Nangyari na eh. Pakiusap maghanap ka na agad ng trabaho. Kailangan natin ng pera ngayon. Pahinga muna ako sa trabaho. Dito muna ako sa bahay. Jonathan! Huwag mo naman sana akong pilitin na magtrabaho kung hindi pa ako ready. Nasak din ako sa pagkakaresign ko sa trabaho. Bigyan mo ako ng time na makamove on. Hindi tayo hihintayin ng mga bayarin, Jonathan. Tayo mag-a-adjust sa mga gastusin, tandaan mo yan. Hindi kasi ganun kadaling maganap ng trabaho. Ayun naman pala eh. Sana yan ang naisip mo bago ka nag-resign. Wala eh. Nangyari na. Maliligo lang ako saglit. Pwede bang ikaw na muna magpalit ng diaper ni baby? Kailangan ko mag-relax sa banyo. Nasa sala lang si nanay. Teka, tatawagin ko. Subukan mo namang palitan ng diaper ng anak mo kahit minsan. Trabaho kasi yan ng mga babae. Wow, Jonathan! Trabaho mong asikasuhin ang sarili mong anak. Hindi nga ako marunong dyan. Ikaw na lang. Tuturuan kita para alam mo na sa susunod. May pinapabili pala si nanay sa akin. Teka, uunahin ko muna yon. Nagmamadaling lumabas ng kwarto si Jonathan, Papa Dudut. Hindi ko na naihabol sa kanya ang huli kong sasabihin sana. Napailing na lamang ako at alam kong nagsisinungaling siya. Naiiyak na ako noon habang pinapalitan ang diaper ng anak namin. Hindi ako makapaniwala na merong ganong klaseng ama, Papa Dudut. Halo-halo na ang nararamdaman ko. Stress, galit at lungkot. Wala man lang akong maramdamang saya. Pagkapalit ko ng diaper ni baby ay pumunta ako ng sala para ipakiusap muna sa nanay ni Jonathan na bantayan muna ang anak namin para makaligo na ako. Pasimple kong tinanong kung nasaan si Jonathan. Nagtaka rin ang nanay niya dahil hindi raw niya alam kung saan siya nagpunta. Nakumpirma ko tuloy na nagsinungaling siya para makaiwas na magpalit ng diaper ni baby. Nalaman ko rin na tumambay pala siya sa isang computer shop na binabantayan ng isa niyang kaibigan. Pagkatapos noon ay nag-inuman pa sila. Sa pagdaan pa ng mga araw ay hindi ko pa rin nakumbinsi si Jonathan na magtrabaho. Nakatambay lang siya madalas sa computer shop at umuuwi na lamang sa gabi para kumain at matulog. Hindi ko magawang magreklamo sa nanay niya dahil iniisip ko na sino bang kakampihan sa aming dalawa. Hindi naman ako ang kadugo. Napadalas na rin ang away namin dahil doon at lalong kinausap niya ang nanay niya para bigyan kami ng pera na pangbili ng kailangan ng baby namin. Nahiya akong tumanggap ng pera sa nanay niya kahit nanay na niya mismo ang nag-aabot sa akin. Alam kong darating ang panahon na kailangan na ring maghigpit ng nanay niya dahil may pangangailangan din siya na kailangang pagkagastosan. Kaya naman sinubukan ko maghanap ng trabaho. Bahala na. Kung pwedeng isama ko na lamang sa magiging trabaho ko ang anak ko, ay gagawin ko, Papa Dudut. Lena, mag-usap tayo. Maghahanap ka na ba ng trabaho? Hindi yan ang gusto kong pag-usapan. Ano pala? Sigurado ka bang anak ko si Baby Mika? Ano? Natanong ko lang kasi syempre, mahilig kang makipag-ano sa ibang lalaki. Gusto ko lang makasiguro. Ikaw lang ang nakakasama ko ng ilang buwan bago nabuo si Mika. Sinubukan mo na bang tingnan ang mukha ng anak mo? Parang ikaw nga lang ang gumawa eh. Kamukhang kamukha mo. Nanay mo pa mismo nagsabi na kamukha nyo ng tatay mo si Mika. Pati yung nunal sa noo. Ngayon mo pa ako pagdududahan ha? Eh kung may pera ka, ipa-DNA test natin para magkaalaman na. Wag na yung DNA test na yan. Gastos lang yan. Gusto ko lang talagang itanong. Nakaka-insulto ka na. Sorry na.
kung wala ka ng ibang sasabihin, pwedeng lumabas ka na muna bago ako sumabog sa sobrang galit ko sa'yo. Hindi mo naman kailangang magalit. Nagtanong lang ako. Karapatan ko ring malaman ang totoo. Lumabas ka na lang, please. May isa pa pala akong sasabihin. Huwag mo na akong galitin lalo, please. Hindi ka magagalit. Baka magustuhan mo pa tong naisip ko. Ano yon? Yung dati kong katrabaho, hindi raw sila magkaroon ng anak. Parang hindi ko gustong pupuntahan ang sasabihin mo. Makinig ka muna. Maging open-minded ka. Matagal na silang mag-asawa, pero hindi pa rin sila magkaroon ng anak. Lumapit sa akin yung katrabaho kong lalaki. Baka raw makatulong ako. At ano naman ang maitutulong mo para magkaroon sila ng anak, Aber? Ikaw ang bubuntisin? Hindi Huwag mong sabihin sa akin na akong ipapabuntis mo sa kanya. Uy, mas lalong hindi. Grabe ka naman mag-isip. Walang bubuntisin sa atin. Ano nga ang balak mo? Yung iniisip ko kasi, sakto lang para hindi na tayo mamroblema sa gastusin kay baby. Kasi napapansin ko, lagi ka nalang stress at malungkot dahil kay baby. Walang kinalaman si Baby Mika sa stress at lungkot na nararamdaman ko. Akala mo lang yun. Pero sobrang stressful talaga ang magkaroon ng anak. Lalo kung hindi pa handa yung magulang, di ba? Anong pinupunto mo? Hindi ba pumasok sa isip mo na ipaampon na lang natin si baby? Ano? Makinig ka muna bago ka magalit. Hindi ko na kailangan makinig para hindi ako magalit. Hindi effective. Galit ako sa lahat ng sinasabi mo. Yung katrabaho ko kasi, nakwento ko sa kanya na pwede niyang ampunin si baby para maalagaan at mabigyan ng magandang future. Kasi hindi natin kayang gawin yun, di ba? Pareho tayong walang trabaho. Tapos, wala ka pang kasamang mag-aalaga sa kanya. Hindi ako makapaniwala na naisip mo yan. Gusto ko lang maging praktikal. Paano ba natin bubuhayin ang anak natin? Pareho tayong walang pera. Grabe ka, Jonathan. Grabe. Pumayag yung katrabaho ko na ampunin si baby. Sabi nga nila, baka mag-abot pa sila ng 5K sa atin para pasasalamat. Mag-a-update naman daw sila lagi sa kalagayan ni Baby Mika para makampante tayo. Saka Lena, bibigyan tayo ng 5K. Ayaw mo pa nun? Blanco ang mukha ko noon habang nagsasalita si Jonathan. Hindi ko na magawa pang magalit. Napagod na ako. Hindi ko na rin siya inimik noon. Panay pa rin ang salita ni Jonathan at sinabi ko sa kanya na pag-iisipan ko at kung pwedeng lumabas muna siya ng kwarto. Sumunod naman siya. Sabi niya iidlip lang daw siya sa kwarto ng kanyang nanay at gigisingin ko na lamang daw siya kapag nakapag-decide na akong ipamigay ang baby namin. Pagkalabas ni Jonathan ng kwarto ay nilabas ko ang mga bag namin ni baby at nag-impake. Hindi ko na kayang magtiis. Nagkataon pang wala ang nanay niya kaya madali akong nakatakas. Mabilis akong natapos at may konti pa akong natirang pera mula sa inabot sa akin ng kanyang nanay. Nakiusap ako sa dati kong katrabaho na kung pwedeng makituloy muna kahit na ilang araw at pumayag naman. Kaya mas lalo akong ginanahan na umalis dahil merong tutulong sa akin. Nang mailagay ko na sa taxi lahat ng gamit namin ni baby ay dahan-dahan akong pumasok sa kwarto para kunin ang cellphone ni Jonathan. Tulog pa siya. Malalim pa ang tulog at tinanggal ko ang SIM card niya at saka ni-reset ang cellphone at saka yon kinuha. Doon ako nagmadaling umalis nang walang paalam sa kanya. Pero nag-iwan ako ng sulat para sa nanay niya. Nagpasalamat ako sa lahat ng tinulong niya sa akin at sinabi ko lahat ng sama ng loob ko sa kanyang anak. Ang sulat na yon ay nagawa ko matagal na at hindi ko alam kung kailan ko yon maiaabot sa kanya. At dumaan na nga ang araw na pwede ko nang ipabasa sa kanya ang sulat na yon. Dinikit ko yon sa ref at pagkatapos noon ay lumabas na kami ni Baby Mika ng bahay at saka sumakay na sa taxi. Binenta ko ang cellphone ni Jonathan para may pera akong dagdag sa pagsisimula ko. Mabuti na lamang at nabenta ko kaagad sa dating katrabaho ko. Ginamit ko ang perang yon para makapagsimula ng maliit na negosyo. Unti-unti ay lumakas ang negosyong yon at nakatayo na akong muli sa sarili kong mga paa. Tinulungan ako ng Diyos na makabangon. Mabilis ang pagbangon ko dahil nakita ng Diyos na nahihirapan ako.
Sa ngayon, Papadudot ay masaya akong umuupa ng isang maliit na apartment at hawak ko ang sarili kong oras dahil sa pinili kong negosyo. Wala na rin po akong balita pa kina Jonathan at mas minabuti kong huwag nang makibalita pa dahil isa na siyang nakasaradong kabanata sa buhay ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham at sana po ay Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1